Ayan. Oh, Ayan, okay. so kami ang inyong mga kasama today. Tulad lang ng ginawa ni Bill kahapon, i-introduce ko sa inyo ang ating panel host in a bit. Pero ayun, kasama natin si Dax at saka si Wolf. At kumusta naman ang araw niyo mga gentlemen ngayong Friday bago mag-weekend? Oh, so ito ka na naman, kinukuha mo naman yung trabaho ng iba. But of course, Sorry, we are sorry, sorry. joined by Mr. Wolf here on our hosting panel. We also have, of course, incredible games coming our way. Kasi ito masasabi ko sa'yo, Osay, sobrang excited na ako na nakabalik na rin ako dito sa VCTPH. Because Ayun, the sa past wakas. 2 days, I have been glued to my screen. Parang tipong, uy, VCT time na from 2 to anong oras? Mga 11 o'clock. Buong araw, Grabe. naka-on lang yung Valorant para sa akin eh. Yeah. Long day. Ayan, pakilala natin ang panel host. Yan, na host ka naman! Ayun. Things can go wrong talaga. Ganun talaga ang buhay pero kailangan lang nating Patuloy. labanan. Kumbaga, kung hindi pa tapos ang match, ilalaban pa rin natin. Kung hindi pa 13 kalaban, let's still fight. My name is Wolf. Kasama ko si Dax at si Osiris. And obviously, nandito tayo sa VCTPH 2024 Ayun. broadcast Mhm. na hatid sa atin syempre ng ating tournament organizer, ang Miniski Global. At maraming salamat din sa PPGL, the largest multi-game esports league in the country. And also, thanks to our official super app, Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. I mean, you guys hear the tone a lot, right? Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. At ang paboritong trivia ni Vil na ang tournament na ito ay officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Okay, si Dax ay just following Dax, mukhang eventful ang kanyang linggo. Congratulations Ay, sa'yo. Sana uy. all. Yan. Parang naman di rin ikaw. Pero syempre, eventful din yan para sa mga Valorant matches natin. And we already started talaga yung eksena na ng Valorant dito sa Pilipinas. And not only that, internationally din. Only ang mapapanood nating mga Valorant sa but we have to focus on what is in front of us. Ano nga ba ang dalawang team na maglalaban ngayon, Dax? Kasi parang may konti confusion yata yung mga viewers natin kanina eh. Yeah, it's pretty crazy, right? Nakita na natin yung mga teams. They've all played a match at least over the past 2 days. And we are gonna be kicking things off with a bit of a rematch, guys, kung pansin nyo. Carti Esports versus Old Stinky Cat. Yung MEOW na acronym na mahal ng marami. And this is a matchup na nakita na natin nung open qualifiers last week. That's right. Yeah. And I believe, Osiris, parang nakas natin yung araw na yon. I'm not entirely sure kung yung mismong match na to yung nakita. But we were working on that. And ano nga ba yung pwede nating take away mula dun sa unang paglalaban nila that we can expect in this particular matchup again? Well, observing nga sa kanilang history, pareha silang nanggaling sa 2-1. Pero itong Old Stinky Cat, nanalo sila in a 2-1 fashion against Valhalla, habang ang RT Esports naman is natalo with Just Us in a 2-1 din. So, might be a long day for us, no? Heading into the weekend kasi medyo yung mga games nga natin mas nagiging dikit. Compared dati na mas mostly one-sided, and that tells a lot on how high the standards are right now na lahat nagkakapantay-pantay in terms of playing. Yeah. Ang makikilala natin itong dalawang teams na to for sure. And one thing na kailangan i-take note is galing silang mga qualifier. So far ba with sabi mo nga Dax na panood na natin at least once itong mga teams na to, meron na ba tayong at least rating man lang sa mga open qualifier teams natin? Do you think they're up to the task? I mean, syempre may mga common names na dyan, but can they actually go up against the invited teams? I'll be real with you. I think it's a bit of a different tale for these two teams, and especially based on the records right na nakikita natin. On one side, you got Carti Esports, you got some good names there, like si Hem6, si UG Ness, na matagal na talagang duelist for multiple teams in VCT. But it really feels like they struggle to close things out. Parang kung maabot ng endurance run, natalo pa sa Just Us. Pero the potential is there, especially how explosive they can be. I watched from the open qualifiers nun, si Hem6 nakakuha nga ng ace to try and bring Carti Esports into the fold. But on the other side, guys, ito yung masasabi ko tungkol sa Old Stinky Cat. I think people don't understand ano yung core ng team na ito. And I'm gonna be straight with you two.
it's Game Lab Alpha from last year. Bakit hindi sila na direct invite into VCTPH this year? Kasi doon sila nag-underperform nung split 2 last year. Umabot lang silang 6th place at Geek Fam at Zol yung nakapasok tuloy sa direct invite. But if you look at that core, you look at how they play, and especially nung paano nila tinalo yung Valhalla kahapon, alam mo na, ito yung team na pwede bumalik doon sa at least top 3 ng PH na nagawa nila last year. Yeah, exactly. Nakita natin kung paano sila naipaglaro with Lotus, and Game Lab has been one of the teams who's notorious on taking that map. At a tall task nga para dito sa Carti Esports, which is sabihin natin may mga performance talaga sila Hem6 as one of the veterans, and Eugene S, and even Gabo has his own shining moments during the qualifiers. Pero then again, you are fighting a very experienced team na talagang sabihin natin babad from split 1, split 2 and had to go OQ, pero nakapasok pa rin. Speaks a lot na kung gaano sila ready on taking these games. Mamaya pa natin makikita at may introduce yung mga players natin mismo for the uninitiated. Pero may gusto akong itanong muna sa inyo. Meron ba tayong kailangang tutukan na player sa ngayon with this for each team? Like, we're looking at Carti Esports, kunwari Dax. Sino ba ang... well, actually, skip ko. Gusto ko itanong sa'yo about sa Old Singing kasi parang mas, parang kaka-intro mo lang kanina na ito yung core nila ganun. So, sino yung dapat abangan sa team na to? I think truthfully, we talked about multiple times last year yung core ni na FALX, Aeonix, at ONQT. ONQT, of course, that shot caller from Game Lab Alpha. But it's really the new faces of Old Stinky Cat na kailangan natin pansinin ngayon eh. Yeah. Okay. Sakto, we actually have the teams now. Ito, makikita natin kung sino nga ba ang mga magbabakbakan. First of all, introduce natin, syempre, ang Old Stinky Cat. Ayan. Saktong-sakto nami-mention na nga ni Dax yung core ng team. That's Onyx, that's Dizzy, Folex, Dignified, and Owen QT. Ngayon, gusto ko naman tanungin itong si Osiris. What do you think about this team, and ano ba yung nagsa-stand out para sa'yo? Well, yung pagpasok din dito ni DZ FPS, no, as one of the Gecko mains na nakikita na, I mean, the name itself from the DZ, isa siya sa mga bago dito na talagang nagme-mesh well. So ramdam na ramdam natin yung synergy on how well they play the utilities, na parang it's just another Game Lab in a bit of a tweak lang. Yeah. And now we'll look at their opponents. Ngayon, ang Carti Esports. Interesting name mula nung una pa lang. Pero, familiar naman na kanilang mga gen. Nakita niyo na sila before kung saan man. That's Hem6, Saves, that's si Gabo, si Eugene S, at si Trix. Dax, ano naman ang chika dito sa Carti Esports? Basta ang alam ko, maganda yung filter ni Eugene S sa picture niya eh. Imagine mo yan eh. Diba? Purple na purple. But the truth about this roster is sila yung medyo bago in terms of being Carti Esports. Ang alam ko talaga, back in their community run from before, si Gabo na lang yung tunay na natira from that last year. And instead, they have these names na nagka-impact dati. I mean, I've talked about US, I've talked about M6, but Trix, of course, I think na-mentioned rin kahapon sa mga ibang mga cast, used to be part of that Oasis roster, a strong collegiate resume as well sa Itamaraos ng FIT, if I remember correctly. And he also brought out something very interesting yesterday para sa side ng Carti, diba? First time natin makakita ng deadlock dito sa BCTPH. Yeah. And it unfortunately didn't really work out the way that they would like, pero alam mo talaga may luluto dito ang Carti Esports eh. Yeah. How about you, Osiris? Yeah, isa rin yun sa na-observe ko na medyo nahirapan lang or hindi lang nila na-execute. You got the idea of a deadlock, especially nga na with the recent buff that it received. Kaso, siyempre natuto from the Masters, Dax and Fluffy, na post-plan situation would be strong in the side of deadlock. Pero once na hindi mo makuha yung post-plan situation, paano ka mag-function? Siyempre, kailangan nating tingnan ngayon sino ba yung dapat abangan between the two teams. Like, who is leading the squad sa ngayon na kailangan nating tingnan maigi. That's Folex as well as Gabo. Tingnan naman natin yung mga yung mga stats parang
generally mas pabor dito kay Folex. Tingin nyo ba ay makakatapat talaga ang veterano na si Gabor, known name in the scene in this particular series? Yeah, I think so because Gabo right now again has to be that core player from Carti, and there's a reason why he was still retained over anyone else. Folex though, big proving ground against Valhalla kasi isipin mo mga pangalan na katapat ni Folex nung matchup nila, 'di ba? Si Georgie na talaga the Boracay Jet, one of the best duelists in the PH. EJ na galing ng VCT Pacific at kinaya ni Folex yun. So really for Carti right now, I guess yun talaga yung magiging key to victory nila. Bantayan at try nila i-contain ang magagawa ni Folex ngayon eh. Exactly. Consistency is the key dahil nga nakita naman natin na si Gabo on his KJ, ilan yung mga nakuha niyang kills on the open qualifiers has been really a core para nga maka-move up sila. But Folex with his own consistency naman, talagang nagta-top frag pa rin siya every map kahit matalo man sila. So dito magkakalaman kung sino nga ba talaga yung pwedeng mangibabaw sa current teams natin. I'm glad that you brought up yung mapa dahil eventually yan na yung mga pag-uusapan natin. Very quickly lang, Dax and Osiris, ano ba yung mga expectations natin dito na ipaprioritize ng mga teams when it comes to their map picks? Kung may Venn diagram tayo ng maps, diba? I think Lotus is a map that both of these teams would want to play. It was very successful for Carti Esports for very long, and especially na natalo na nila yung OSC no open qualifiers dito 13-11. On the other hand, we always talk about OSC having that game lab history. That was their best map from 2023. Continuing on 2024, best map pa din nila. And yung only talo nga nila so far dito sa Lotus is against Carti Esports, so you know they're gonna be hungry for a bit of revenge. Yeah, so Lotus will be there. Icebox always has been one of the, sabihin na natin, a decider map. So pwede rin siyang lumabas, especially din yung mga Cypher would be a great pick ngayon. A Split is a great Cypher map. So Split might be showing up as well. Napakaraming possibilities, but I'm banking on an Icebox and Split. Yeah. Kung hindi ako nagkakamali, yun yung ganun yung naging mapa natin from before when they faced up against each other. So, napakataas yan naman ang chance na dyan lang din tayo babalik. Ang gusto ko sabihin, ito rin yung huwag natin kalimutan, there was a very specific map na baka takot na ang Carti Esports to play on versus Old Stinky Cat, and it is Bind. Because MEOW picked that up, and if you guys remember what happened in the open qualifiers, it was a beautiful 13-0. So, Carti Esports, they might be using their first ban sa ating map selection mamaya para lang doon unless may iba nilang plano. Wow. At mukhang mas maganda na lang din, sabi nga nila, err on the side of caution. Mas maganda nga maging safe na lang. Lalo na ngayon na nandito tayo sa group stage kung saan points sobrang nagmamatter nito. And I think dito na tayo pupunta sa mga difficult questions. Let's start with the difficult questions now, which is, ano nga ba ang inyong prediction sa series na to? Ako, easily, I would go for Old Stinky Cat dahil ang angas ang ganda nung ang ganda nung nila abbreviation nila. MEOW instead. Just kidding. I think they got this. I think mas maganda naman yung track record nila so far the past 2 weeks. So mas madaling pumabor sa kanila. But how about you, Dax? Sino yung sa tingin mo mananalo sa series na to? Wait lang, may skit ako pero 50-50 kung gagana. Okay, sige. Okay, I'm gonna reveal to you guys my prediction. Ay, harang ako Bro, harang ako! I'm gonna go for Old Stinky Cat as well. And nasasabi talaga natin, the fact that they took down a team like Valhalla yesterday really proves na this is a very meticulous team na alam nila yung mga plano nila, alam nila yung roles nila. There's a little bit less ego sa pagginagawa nila. And I love the fact that they have up-and-coming players. Si Dignified, matagal ko na rin nakita yung career niya at paano siya ma-ascenso. It's great to see here in VCTPH. And it just goes to show, sa Old Stinky Cat, meron silang old faces na nag-succeed na may new faces na alam nilang naka-prove na sa community scene. It is their chance to make a bigger splash now. And sana hindi old and stinky yung pinakita mo sa atin. Uy, malinis yan. Kakaligo lang yan. Yuyo, inaaway ka. Ako as a cat dad tulad ni Dax, syempre hindi muna ako mag-old stinky cat kasi yun yung binoto ko kahapon. I wanna give the chance din para dito sa Carti Esports na patanayan yung kanilang sarili at make sure na
they are still part of the league. Feeling ko mas gutom sila ngayon with the recent loss, and having 2-1s across the board means they can contest anyone. Although I'm a G-Lab fan, but still Carti for now. At least at least one of us ay magiging tama after the end of the series so far kasi parang naging parang Lagi na unanimous lang sa ako mali eh. mga panel natin na lately at to the point na nakaka-curse yung mga teams na ganun. So mababa yung turn rate na, but at least now medyo it's a split decision between the two of us. Siguro mabilis na lang din na tanong dito kay Dax. Ano yung isang key factor na pwedeng gawin dapat ng kalaban nila, which is Carti Esports, kung paano nila ma-overcome yung yung kanilang kalaban? I do feel like here for Carti Esports, yung one of the biggest strengths nila is pag online ang backline. So it really has to be Eugene S making that space to give the chance for players like Hem6 to get those pop-off moments. Kasi para sa Carti, yung pinakapansin ko pag mahulog kagad yung frontline nila, mahulog kagad yung duelist, nahihirapan yung Carti at umaasa sa clutch. Pero pag nakapwesto sila na maayos at makahanap ng pick or ang space at the very least, it really feels like dun yung magiging potential ng Carti na okay, ito na tamang moment natin kasi naging problema nila nung kalaban Just Us, medyo nag-gas out sila pagdating nung icebox. So it's just a bit of that endurance rin moving forward. Yeah. And how about you, Cyrus? You voted para dun sa Carti Esports. So, isang mabilis lang, ano yung dapat gawin ng Old Stinky Cat para mamali ang prediction mo? Feeling ko, just be explosive. I mean, let loose. Ganun naman lagi ang game lab. They just need to do their task and then that's it. Tignan natin kung magagawa yan ng dalawang teams as we head on over to our Vito. Kung di ako nagkakamali, ibabato muna natin to sa ating mga malulupit na casters. Kaya na muna. Hello, ladies and gentlemen! Magandang hapon sa inyong lahat. And syempre, happy Friday dahil kami pa rin syempre ang magkakast dito lamang sa VCDPH regular season. Ako nga pala si Rere. Kasama ko ngayon si Taylor at makita na nga natin ng laban between Old Stinky Cat together with... Ano yung hawak mo, Ray? Ay! Bouquet! Yan! Uy, Bouquet. sheesh! Bouquet. Naging blurred. Oo, blurred yan. Parang iba no? Diyos ko, parang iba hindi kita, no? Hindi pa kasi na-unlock yung DLC. Yun kasi yun, guys. So magandang hapon sa lahat ng nasa Pinas. Magandang umaga sa mga kapitbahay ko sa Germany. At sana maganda ang gising nila kapag naririnig nilang sumisigaw tayo dito, Ray. Pero excited na ako at balita ko galing sa isa sa mga supporters din ng VCT yan, na. Ano talaga halagang nakita lang natin na dito, Taylor, na pagdating sa Old Stinky Cat, dagdag ko lang together with the Carti, na tatanda natin pagdating sa Carti, marami pa rin silang kailangan patunayan. Pero ang ganda na ng performance nila yung mga nakaraang araw, pero hindi naging enough. Well, itong Old Stinky Cat, medyo nagulat ako sa performance nila, Taylor, kasi kahapon against Valhalla, sobrang palong-palo talaga sila. Grabe, nakita ko yung match kahapon. Actually, napakahaba nung araw na yun, 'di ba? So, maagang natapos sa side ko, pero mukhang sa inyo diyan sa Pilipinas medyo na late ang tapos ng mga laban natin yesterday. Pero mainit, syempre, yung mga teams nga napapasok dito sa ating regular season. And obviously, we have right now na unang match nga natin for the series for today is gonna be MEOW versus Carti Esports or aka Old Stinky Cat. At kahapon nga, nanonood yung pusa ni HG, nagtataka siya bakit. Bakit siya magtataka? MEOW nga yung naglalaro. So sumusuporta lang yung pusa ni HG dito. Pero kita na nga natin, Ray, Breeze ang unang veto or band map natin. Sunod dyan ay Sunset, which is surprising kasi yung mga teams ngayon parang gustong-gusto nilang laruin yung Sunset. Tama na, wag na sila mag-sunset gano, pero mukhang ayaw na ngayon ng mga taga-MEOW. Pero big shoutout sa mga taga-Old Stinky Cat. Salamat at MEOW pa talaga ang gusto nyong tawag namin sa inyo. Pero anyway, Carti Esports, ano kayo magiging unang map nila? Pero mukhang sa mga mas parang kabago-bago na mapa, I don't want Breeze, I don't want Sunset. Sabi ng mga taga
Carti Esports, doon kami sa basic, doon kami sa pinakaalam ng lahat. We're gonna take the risk going into Ascent dahil parati na lang dito guys it's the same map talaga, it's the same contents, it's the same type of lineups, the same type of agents na gagamitin mo dito, and you'd rather have that high risk pagdating sa Ascent kasi mas sure kayo kaysa sa mga ibang mga mapa. But for MEOW naman, mga taga Old Stinky Cat, ano kaya yung favorite nila? Dahil so far, ang ganda ng kanilang mga performance at pagdating sa bind din na Taylor, mukhang dito nila papakita. And finally, makakita tayo ng bind mali. Oo nga, no? Kasi puro mga usual, mga breeze din yung nilalaro nila. You also do have yung mga sunset as well. At syempre, ito, Ascent, Bind, yung mga first 2 maps na makikita natin dito. Kaya nga na-mention natin kanina as well. Ascent, obviously, alam na natin tong mapa na to. Kumbaga, mapa nga ng Pinoy ang tawag natin dito, di ba? So, with this, tingnan natin kung ano yung magiging sunod na mapa natin dito because Icebox so far is also banned. Oo, ayaw nila mag-icebox. Takot sila sa mga matches silang madidikit last time, especially sa Old Stinky Cat. Pero this is quite smart pa rin, rather for Carti Esports. Sabi nga natin, may mga ibang maps pa na kailangan nila i-calibrate yung kanilang mga strats kasi may mga ibang maps pa na medyo complicated kung paano nila gusto to. And Carti Esports nga, sa Icebox, hindi ganun makaganda yung performance nila coming in from that open qualifiers. Nahirapan nga sila going out against the BAIS. And now for, Stinky Cat, they will be banning Split. Oy! Ano na natitira? Sobrang daming mapa kasi dito sa Valorant Lotus, yun. Lotus yung sunod na mapa or yung decider map natin dito, Rere. And if I'm not mistaken, nilaro nila rin to kahapon dun sa match na meron sila. And kung titignan natin, maganda ang pinakita nila ron as well. With this Ascent, Bind, Lotus, kanina nag-prediction na yung mga panel natin, Ray. Ang balita ko, 2-1, pero towards MEOW yung kanilang prediction dun. Ikaw, sa tingin mo, when it comes to the map V2 that we're looking at right now, ano magiging prediction ng isang Ray dito? Bes, pag gusto mo ba talaga ako mag-predict? Isipin mo, si Osiris present today. Si Ray Ray present din siya today. Magkakas kami, Lino, ni Osiris. Feel ko Old Stinky Cat. Ang ganda ng performance. At saka, syempre, Game Lab na dati yung mga to. Although wala na si Dritch, wala na din kagad si iba nilang mga naging membro before. Pero I'm glad na yung core pa rin nila nandun at heart pa rin sila. At looking at their strats, looking at their applications, there's still yung foundation na dun pa rin. Mas hungry nga sila ngayon. Mas nakakatakot ang Old Stinky Cat. And ito pa maganda, may coach na sila ngayon. Si Boss J. Amo. So talagang nakaka-excite kung ano pong pwedeng pahitan nito. And for Carti Esports naman, hopefully makuha nga nila tong match na to. Dahil so far, medyo natatalo talaga sila. Although dikit naman. Well, dito magkakaalaman. Kaya nga tayo may regular season, di ba? And obviously, kaya nga naglalaban-laban din yung mga teams na meron nga tayo dito for the regular season itself. And I'm quite excited to see kasi ito yung parang meron tayong mga oldies talaga na yung experience pagdating sa VCT. Simula season 1, nandito sila. And then you also have those teams na nabuo magmula dun sa passion from the collegiate and then napunta na nga dito sa VCT mismo, which is already the main stage of Valorant basically. First step towards that goal to make it into international teams. So, malaking bagay to para sa kanila. And at the same time, I'm excited to see, gaya nga na mention mo kanina, Ray, na yung Old Stinky Cats nga dito, they surprised us yesterday as well dun sa mga matches na nakita natin with how the aggressive plays works out as a lot of times and kung gaano nga rin kalakas yung firepower na kaya nga nilang dalhin sa laro na meron din tayo dito as well. Pero you cannot discount the fact na for Carti Esports, ang dami rin nilang napagdaanan dun sa open qualifiers natin. And obviously, you have players like Eugene S, for example. Sinatrix, ito yung mga players din na hindi na bago, kumbaga bagong luma na dito sa henerasyon ng VCT PH.
Oo, nakita natin si Trix galing syempre sa RRQ din kagad itong isang katulad niya nakita natin on that duelist role din talaga sobrang explosive. Although may mga adjustments na nga siyang ginawa kasi pero on the other side naman for Eugene I think siya talaga yung isa pwede natin sabing perfect offer talaga parate dito sa larangan ng Valorant. Almost all of his games whenever he's on that operator, nahirapan talaga yung mga kalaban niyang i-shutdown siya. So let's see if it will work against a team like Old Stinky Cat against sa mga taga MEOW natin ngayon na iba din yung meron sila. They have Folex, they have Aeonix, diba? At sobrang explosive na players. Pero all I can say is talagang ang young ng roster na to. And alam mo ba, tinanong ko si Aeonix. Sabi ko, Aeonix, maglalaro ka pa ba? Ngayong VCT 2020. Sabi niya, babalik na daw siya sa school. So sabi ko, sayang naman. Isa ka sa mga magagaling talaga din maglaro. Nakita din namin how explosive you are. Pero biglang, sinurprise na ako. Nag-tweet ng yung GIF, yung GIF na nag-sign ng contract. Sabi ko, babalik ka pala, pero good luck. Sabi niya, last try na daw niya kagad sa professional scene ng Valorant. And I think talaga yung mga last tries niya, mo may kita talaga yung nila, all of the best na 100% lakas. And yung sacrifice na ginagawa ng players natin, di ba? So nakakatuwa naman na makita na pinagsasabay nila yung dalawang bagay na importante sa kanila. Narinig ko na rin yan. Narinig ko na yan kay Ching eh. Ang daming beses na nga nag-retire ni Ching. Bubabalik pa din, di ba, Ching? At etong mga teams at mga players, kagaya nga ni Aeonix ngayon, kung sakasakali man, it always has been like that. Yung passion muna yung magiging puhunan mo, and then towards the end, makikita mo yung end goal. And maybe, para sa side, sa team nila, ito yung end goal na inaabangan at sinusubaybayan nila as a team as well. Tsaka nakita ko din yung interview ni Folex kahapon, actually. Di ba, kinakausap siya ng ating panel. And one thing's for sure na nag-stick together pa rin yung mga majority players nga ng Game Lab before. Dahil din sa experience, and not the experience itself, pero yung chemistry na nabuo nila along those years, alam nila na isa to sa mga pinakamalakas na chemistry na meron dito. Especially after nung kaguluhan buong off-season at kaguluhan o pag-change ng players nung ibang mga teams natin dito. Isa sila sa mga at least nag-stick together talaga na alam mong mag-gel together yung mga gameplay o yung firepower na kaya nilang dalhin sa matches. Diba? Sobrang talaga eh. Yung aside from pagiging sa friendship na meron sila, yung chemistry na pa-importante. At alam na nila kung ano ba yung magiging loopholes ng bawat isa, diba? The more that you become so familiar with them, alam na din kung sino yung usually na mabilis mainis, diba? Mga normal lang overheat. Sino yung mabilis matilt. So, paano mo sila mapapakalma. At ito pa, after naman ng mga games na to, friends pa rin naman sila. Yun ang pinaka-importante. Talagang nakita mo sila, Ching, at tatagal na nilang naglalaro dito. At kahit mag-trash talkan sila ni Georgie sa comment section, ano nangyayari, guys? Magkaibigan pa rin sila. Tawang-tawa nga ako eh. Buti di pa nababan sa PPGL yung si Ching di pa gumagraduate. Nag-aaway sila sa chat, pero pag in real life na LAN event, magka-hug sila. Ganon ka tindi ang friendship na meron dito sa VCTPH. Nakakatawa lang isipin, syempre, dahil mapapansin natin yung mga teams na meron tayo sa Pilipinas as well. Kumbaga, yung mga players hindi nagbabago yung ibang mga players. Talagang parang Frankenstein na binubuo mo sila isa-isa. Para kang nagbubuo ng Exodia kung iisipin mo as a team. And itong mga players nga natin from old to new, whatever it is na meron, they're just all trying to prove who's the best team dito sa Pilipinas na meron and sino nga ba yung makakaangat at makakapasok syempre sa Ascension, sa mga darating na mga international tournaments din natin as well. Well, yan yung aabangan natin as syempre balita ko malapit na yung agent picks, yan agent selection. Diyan ako excited eh. Sa tingin mo ba, Ray, sa regular season may mag-ISO? Oo, meron yan sa split siguro, feel ko. Feel ko lang kasi mahirap pag piniling ko na lahat ng maps chismis may dyan? Na wala may nagbabalak mag-ISO? Wala? Ano po? Wala hanapin ko may mamaya na-signal kung ni meron. Riri ngayon? Ayun guys, wala kasing gusto maglabas ng strat, lahat nagtatago. Pero to, nagtatago. may mga natanong lang ako actually. Ano tingin niyo sa ISO? Yan, yun yung tinatanong. Alam ko, tinanong ko dito ay sila, yung dating roster ng Game Lab. So, yung nasa Old Stinky Cat, yung isa nasa SR Nakage, at yung isa, lilipad na ata papuntang, I'm not sure if Indonesia or sa, India. Sheesh. So,
sagot nila sa akin, pagdating daw sa ISO, maganda daw to. Kasi para siyang Phoenix in a way. 'Di ba? Pag nagkaroon siya ng ult, 'di ba? Medyo talagang kalaban mo, mapapariwara, naka-isolate lang. So talagang yun yung maganda daw about it. Pero overall, iba pa rin daw ang Jet tsaka ang Raze. And speaking of Jets, mukhang sa Ascent, dito pa rin nila gagamitin. At best, kailan ba nagbago ang comp dito sa Ascent? Yun pa rin, di ba? Walang magbabago sa bahay na Siyempre, to. wala silang binago sa mapa eh. So, ganun pa rin talaga. Makikita natin yung double ini setup mula sa dalawang teams nga natin dito in the form of Sova and Akeo. And a very default kind of scenario mula dito sa dalawang teams. Expected ko na actually, Rere, na magiging slow ang mga plays ng mga players natin dito dahil very much heavy default setups ang makikita natin dito sa Ascent. Pero malay mo, they might surprise us. Ang bago? Pwede? May bago kaya sila gagawin. All mid, 3 Oo. rounds continuously, ganun. Baka si Killjoy na ngayon yung mag-entry, diba? Oo, Pero to, yun lang yung bago. yun na. Pero on the other side, ito nga si Hem6. Dati initiator siya usually, ngayon nandun siya sa may Omen role. While si Trix naman, usually nakita natin siya on that Killjoy, pero ngayon nag-KO siya. Sobrang flex nga ng mga players natin recently. Like marami na sila, unlike dati na may hard role lang sila, kung duelist lang sila. Ngayon ang dami na talaga, mas nagiging universal na sila, kumbaga parang mga ano lang, aim high Pinay, 'di ba? Mga ano talaga, universal. Oo, mahilig sila mag-travel. Ganon. Ganon yung mga... Parang ako ang pinaparinggan mo ah. Hindi, ba? Nakakapansin na ako, Rere ah. Diba? Universal role. Miss Worldwide. Oo, worldwide. Pangmalakasan. Pero, World domination ang Oo, hanap nila tama. dito, Bessie. Tama. Ayan, sa mga dalawang teams na meron nga tayo dito. Pero I feel like when you have a very heavy default setup and then you also have a mirror match as well, magbabase na lang tayo kung sino yung mas explosive din umentry sa dalawang teams na to. Sino yung kayang mag-online agad-agad para lang masagot yung mga gusto at kailangan ng sarili nilang team. Ganun na lang ata yung magiging scenario dito, Ray. Ikaw, sa tingin mo? ako dito, it's the battle na lang. Parati na lang sasabihin natin to, pero parehas silang, sino bang team na rather, ang may mas magandang execution naman parati. Pero, sa mga games natin recently sa Ascent, I think mas maganda na lang sabihin natin ganito. Sino ba ang mas magkakamali, di ba? Kasi kaya naman mo nang gawin yung mga same plays, kaya mo nang i-perfect nun, pero sino ba yung magkakamali na sa execution? Sino ba yung hindi kaya? Sino ba yung makukuha pagdating sa mga alarm bots na yan? Pero sana nagkaroon tayo ng Cypher dito. I think mas gusto ko yung Cypher in a way dito sa Ascent kasi yung mga entry points. But then, the good thing with Ascent is that sa sobrang perfect ng map na to, hindi na may isip ng Valorant na gawan pa ng change. 'Di ba? Parang sa kabilang bang-bang, yung may number 2 tsaka may dust yung pangalan. Yun na yung ano niya, mainstay kumbaga. Mainstay map na meron tayo dito sa Valo. And so far, ganun pa rin naman ang scenario na meron tayo. Ayan, kita mo, yung nanoswarm nasa bubong. 'Di ba? Diba? Sino ba ang magkakamali? Alam mo, It's all part of the plan. ang casting namin ni Tyr, hahanapin namin yung mga nagkakamali. Kasi lahat tama na eh. Default na lahat eh. Oo. Entry to hard side mula kay Eugene S nga dito. Frenzy at mukhang gusto niya pang lumalim pagdating sa city side. They might catch some players off guard here pero nagkasalisihan na sila dito. Nakakuha siya ng isang pitas pero agad-agad naman siya shutdown. Yung bilis naman kagad. Pero si Polex, gabi, ginalingan niya si Hen6. Pa-fall down na kagad isa-isa ang mga miyembro. Pero di nila in-expect si Trix. At ngayon, 3 sa 3. Anong nangyayari sa mga miyembros ng MEOW? Bakit lahat sila nag-weave? Pero sige, okay lang, 3 na lang. Yonix, mag-isa na lang. Nakita niya kagad ngayon. Si Mr. Safe, you'll be safe here. Kantayan ni Rico Blanco. Pero ngayon, as he's gonna go for that defuse. Dalawa, isa. May oras pa ba siya para ma-half si Gabo? Nag-overtake. Pero nga lang makuha yung pa. Sayang naman yung kay Onyx. Clutch siya sana yun. Pero hindi pinabayaan ng Carpi Esports as they take the pistol. Napakainit, Terror. Grabe. At
least alam mong every card is open, especially on a pistol round na makikita nga natin dito. Muntikan pa mabawi, muntikan pa maklatch actually sa isang pistol round netong si Aeonix. Pero up until the end, si Gabo, alam niya yung timing. Alam niya kung kailan ma-half. Alam niya rin na kailangan niya nang mag-swing out at that point. And obviously, you have a Ghost versus a Classic. Kailangan mo makahanap nun din. Kundi, mamamatay at mamamatay ka talaga. Anyway, second round na para sa ating lahat. At Aeonix, just with the Sheriff, makakapitas ng isa towards mid. That's gonna be that push. Eugene S for a double, pero Owen Cutie from behind. Mababawi din yung kills na yun agad-agad, pero kanya-kanyang trade-off sila dito, Ray Ray. At yun nga lang, magiging 2v1 pa. What a turn! Pagdating sa MEOW together with Carti Esports, looks like they underestimated yung mga hawak-hawak. Pero ngayon, kalaban nila Vandal. That's gonna be against Safe. He needs to go for that plant first. Pero syempre, may mga utilities pa na gagamitin ngayon ang MEOW against him. Ngayon, walang information gano'n si Safe. Pero although mayroon naman siyang beacon, tignan pa nga natin kung anong next niyang gagawin ngayon against them. Good plans for MEOW this time. Ibebait ngayon ni Dignified si Owen dahil low on HP na. Pero remember, this is a Vandal versus itong kanilang mga Spectre Gaming. Pero may isa pang flash na pwedeng gamitin, ha? That's gonna be the first swing. Hindi niya alam, hindi siya aware na nakatawid na rin yung Omen dito, which is si Owen Cutie. 12 HP remaining. Mukhang magkakasalisihan pa sila. At yun na nga, nauna pa rin si Save para makita si Owen Cutie dito. At least, para sa side ng MEOW, ang sakit ng damage na ginawa nila towards Carti Esports, especially when it comes to economy and especially for their bonus round, isa na lang yung Vandal na matitipid nila rito. Saka sabi nga natin, di ba, less mistakes para sa side dapat ngayon ng mga taga-MEOW. Pero I'm happy to see na with those pistols only, nakagawa sila ng maraming damages. I think we gotta give credit, syempre, kay Dignified as well. Pero medyo sayang lang to. Kung hindi siguro na fall down kagad si Dignified doon, kung nauna si Owen, maybe it could have been different. Pero ngayon, towards that push, M6, nakapag-TV, pero mukhang narinig siya kagad ni Owen. At trapped na naman ngayon ang mga Carti Esports, pero nag-iingat pa din sila on that part. Nilabas ang flash, wala pa rin. Mahalata pa rin ba nila si Owen is finally gonna take down one. Itatry siya ikunin ni Eugene S. Ano nangyayari dito? Oh my goodness! Hindi tinamaan ni Eugene S. Nabulag siya doon, Bessie. Oh my God! Ang daming nangyari pagdating sa A-main. Nagkasagutan yung dalawa. Si Owen, hindi siya makakaligtas kahit nakapag-TP out siya doon. Pero just on the brink of time, makakasilip na nga dito si Safe. And that's gonna be Folex actually catching him. Instead, Gabo naman ang natitira. 1v3 scenario. And wala siyang choice kung hindi tumawid dahil kailangan niya makabalik. That's gonna be a 2-1 in the side of MEOW this time around, Rere. Ang gulo nung nangyari pagdating sa A-main, yung skirmish na meron sila dito. Kumbaga nagsasagutan yung dalawang Omen ng utility pagdating sa flashes eh. Pero ito this falls down on this first initial kill from Owen. And then, nakakuha pa siya ng pangalawa. At the end of the day, nagkamali pa yung shock dart nung pangalawang beses. So yun nga sabi mo kanina, Ray, paunahan magkamali. Ang mga players natin, umaga pa lang kasi guys, medyo maaga pa to sa isang Papainit pa lang. Rin to, 2 p.m. Maaga-aga pa to. Siguro gumising mga to 10 a.m., 11 a.m. naligo, kumain. Di po sure kung naligo lahat ng yan. Kasi sabi dito ni Boogie, sabi ni Kiloy, ano daw yung iba daw dito hindi naliligo. So, pampaswerte daw kasi yun. Si Para Senior hindi Carl daw mawala yung tutok. Si Senior Carl di daw naliligo yan, sabi sa comment Nag-drop section. name. Din-rap. Grabe naman kayo. Sorry, Senior Carla, the drop name ko lang. Sabi ng mga teammates mo, hindi ka daw Hindi naliligo galing sa amin yun. Oo, we just say facts, you know? Bawi ka na lang sa comment section ulit. Ganun na. Bawian mo na lang, kumbaga. Ionix! Nakadalawa na. Mukhang mainit si Ionix today, Ray. Si Ionic parang walang pinapatawad to.
Sabi nga niya, last ano na daw niya diba? Na paglalaro, so why not go all out? And he makes the most impact plays. I think he shuts down yung mga players kagad, mga entries ng Carti Esports. At dahil sa kanya, nagiging messed up yung bagay-bagay. Pero nga lang yumuko si Eugene 30 S seconds doon. left. Pero rinig na rinig siya ni Owen, guys. Akala nila walang nasa site. So mabibigay niya information with Dignified. Pero nagtatago pa rin siya. Marunong magtago ng feeling si Owen. Nakita na nga na kagad ngayon si Gabo na nakapwesto ng flash. Pero pati si Gabo, na-flash yung kanyang sarili. Rather si Trix. And finally, mga taga Meow takes this at 2-all na tayo. Ang laki nung bigay o nung nadadagdag ng mga kills dito ni Aeonix. Nagsimula yan from what? Nakita natin yung sheriff shots niya dun sa pistol round nila kanina na buy round na nga nung Carti Esports. And because of these initial pick-offs na nakukuha nga niya as a killjoy even, nababali niya o at least nagigitnaan niya yung kumbaga kung ilang players pa yung buhay mula sa dalawang teams na meron tayo dito. And so far, it has been impactful, especially on the side of Meow here. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy yan and kung magiging mainit na rin yung ibang players dito ng Carti Esports. Eugene S. At the rest of the team, puhunan nila dito is the Sheriff itself. You have, of course, the knives from the Jet. At yun lang, yung meron sila so far. Ang hirap na to. Walang-wala na yung Carti Esports. At mahirap yan, di ba? Pag nag-invest ka sa isang bagay, tapos walang-wala ka na din after. Pero syempre, ang plano naman ng Carti Esports dito is meron naman sila mga sheriffs. They have 2 ultimates as well. Eugene as naghahanap with this Blades. Hindi nila nakita, hindi nila always check lahat. Yun na kasi Aeonix na naman ang magiging dahilan kung bakit sila shutdown. Kasama na ngayon si DZ. Aeonix gets the second kill. Hinahanap na nila yung dalawang members. Folex kagad, nagnakaw pa ng isa. Si Gabo na lang sa isang iglap sa side ng Carti Esports. Siguro nagulat sa isang iglap si Eugene S. Doon. Sayang, di ko na-clear kagad. At finally, Owen QD takes Gabo out. And finally, after those 2 rounds na nanalo ang mga taga-Carti Esports, leading na for 3 rounds magkakasunod ang mga taga-Meow. Napakalinis na play, flawless round even mula dito nga sa side nila. And to think of, kakasabi lang natin napaka-impactful nung kills ni Aeonix at patuloy pa rin siya each and every round na kinukuha yung mga impactful kills na yon. 7-3 when it comes to the KD as well, same as Folex. So kung mapapansin natin for Mia right now, especially here on the defense, it's that really yung kanilang resolution dito is to wait it out. Mapapansin mo rin yun kay Owen na talagang yung patience niya to wait out and hindi mag-overextend or mag-push out just to help out the rest of the team basically. Talagang talagang sobrang coordinated ng mga taga-Meow. And finally, kahit yung sa mga pistols nila, sobrang flawless pa rin sana ng execution na. It's just that yung amount of yung nag-post plant na kasi doon yung Carti Esports, well on the second time naman na nagkamali sila is just that glow on HP si Owen, tapos may advantage talaga yung Vandal na hawak-hawak ni Safe doon. But overall, Meow, they usually give up the site and they usually retake. So talagang pagdating sa retake ng isang team na to with the help of their coach na yung dati nilang roster walang magawa, si Trix na nga kagad ang unang tutumba. Ang bilis ni Aeonix. Oh my God! Pero Owen, saan ka nakatingin? Pero ilang tao lang din siya nagkakamali, Taylor. Hindi mo na nga kailangan mag-smoke ng heaven dahil papatayin nila lahat ng pwede nilang masilip dito. And Gabo, he finds one at least. Si Aeonix na mainit kanina pa, makakahanap na naman ng isa. Labanan ng turret, kaliwat kanan, and that's gonna be Aeonix for a triple already. Safe to remain. Pero kung mapapansin natin, low on HP na yung dalawang miyembro dito ng Meow. This is still winnable, especially for Safe right now. The flash settles in. He's flashed out, pero pre-fire malala. Ito na, 1v1, and that's gonna be the classic. Hitting the shots instead. Clutch mula sa Carti Esports. Pangalawang clutch na to ni Safe. He finally saved the day. At sabi ko nga kung sino yung most damage sa Meow, yun pa yung natitira parate. At ang laking advantage yan sa mga 1v2 situations. Pero ito talaga
The fact that they didn't smoke itong Raptors, sobrang laki ng risk na tinake nila with Eugene S. Pero all of the efforts ni Aeonix naman on the other side, after getting those 3, hindi naging worth it na naman sa side ng MEOW. Pero at the same time, dito talaga sa Ascent, no? Tells us talaga na ibang-iba ang Ascent performance ng mga teams. Sobrang parehas talaga. Oh, Dizzy FPS, pati na rin si Owen. Agad-agad na mapipitas yung gusto sanang mabilis ang entry dito ng Carti Esports, Ray. And if you think about it as well, kung mare-revive nila si Trix dito, which is a big possibility, at least magkakaroon sila ng tao pa. Pero mukhang hindi nila papayagan to dahil agad-agad mukhang gusto nilang i-push out even yung B-main. Ito yung sinasabi ko kanina yung responsibilidad nila to really cover those side angles. And if wala ng tao, then why push? Alam natin kaya nating antayin na lang instead. Ang ano talaga no need to be aggressive sa mga ganong moments. Lalo na kalaban mo, may pang-gusto celebrity, pero ka po, sana tumingin ka muna. At ang layo na lang kagad ni Safe. Kung nasa Quezon City, ang mga taga-MEOW, nasa Cavite pa si Safe ngayon, pero okay. Always respect the 1v1s. Alam niya na meron kagad, but Dignified finally shuts him down. And we are here, 4-3 series of banters, rounds per rounds ang meron ngayon din. At nakakatawa, no? Nagko-compre ba tong mga to? Parang compre lang eh. Pabilisan lang maka-entry. Pag yun nakapag-entry, ibig sabihin swerte. Grabe. Kumbaga, yung mga flashes nung yung paranoia o yung flashes ng KO, doon na lang tayo magbabase kung meron silang pick-off na makukuha dito. Kaya naman si Aeonix galit na galit mula sa B-main, 'di ba? Siya yung naka-initial pick o peak rather pagdating sa B-main dito. And to the point na kahit yung dalawang killjoy, pati yung mga setups nila naglalabanan. Kagaya nito Swarm, para basagin lang yung turret na yan. For example, there's certain lineups that they have. They even try to smoke just the turret para makatawid. Pero speaking of tawid, yan ang hindi magagawa ni Hem6 dahil magugulat na lang siya as Folex peaks. Ang bilis na ni Folex ngayon, na tatandaan nyo, Folex on that operator, sobrang nakakatakot din talaga yan. Lalo na ngayon, puro mga sheriffs lang din ang hawak-hawak ng mga Carti Esports. And Owen finally shuts down Gabo. 2-round lead sa mga taga-MEOW. And it continues tong performance nila. Mukhang, pwede sabihin natin yung first half talaga magiging mahirap sa side ng Carti Esports. And kita mo, no, itong mga wala nang gamit counter utilities. Gawin na lang natin aim labs kagad, diba? Yun nga yun yung mga Omen smokes, hindi siya dumarating agad, or rather, there's just specific points of the map or areas of the map that they try to smoke off here. Pero majority of the time, it's clear shots. Talagang nag-aim labs yung MEOW dito, pati yung Carti Esports, paunahan sila makakuha ng headshot na yun o makonect yung mga shots na meron sila. And so far, it's been working out greatly pagdating sa MEOW. Kumbaga, yung push nila na mabilisan sa B-main from Carti Esports kanina, ang bilis nakapag-stack ng MEOW towards B-main as well para i-punish yung mga mangyayari na yun. And aside from that, Ray, meron na tayong operator setup mula kay Folex. It's completely changed basically the pacing of the rounds that we're looking at. Kung kanina pantay ang lahat, this time around, you have an operator to think about as well. Daming pinoproblema ng Carti Sports, di ba? May tatlo na nga ang ultimation tong mga taga-MEOW. Although sila meron din naman. But the main problem is si Folex nga din kagad. But on the other side, yung mga entries talaga ng Carti Sports, medyo nagiging reckless sila. Hindi nila nare-respect yung mga setups na meron kagad itong mga taga-MEOW on their defending side. Kaya usually din sila take. Pero ngayon, alam na nila, the usual strat na setup ngayon ng Carti Esports, memorize na ng mga MEOW. Pero buti na lang kagad para sa side ngayon ng mga taga-Carti Esports, sobrang default heavy ng kanilang pwesto. Kailangan nila ma-shutdown si Folex bago sila makamove, and kita mo kagad, alam na nila yung pwesto niya, kaya hinarangan siya kagad with that smoke. Good choice of smokes here para nga sa side ng Carti Esports. That gives them enough space to at least cover, especially mid. Yan ang gusto nilang i-control ngayon and towards B main. Seems like a B head to me. Si Gene S, nagkiklear lang din siya ng traps dito as well. Kaso nga lang, medyo magiging masakit to. Inaantay niya rin mag-pop yung Nano Swarm, pero instead si Folex ang nag-pop up. 5v2 situation, make it a 4v1 at mawawala na rin pati si Gabo. Aeonix with a triple.
Grabe si Aeonix kada round 3. Ano to? Aeonix and Friends. Tignan mo, Grabe. 13-5 kagad. Di ba sinabi ko, guys, pinedict namin tayo, baka naman yung umi-entry ngayon or maraming frags yung Killjoy. Oo nga, At totoo nga, no? Si Aeonix, guys, duelis ata to. Nilamangan pa yung si Folex. I mean, having a killjoy when it comes to Ascent is such a big advantage if you think about it. Kaya nga rin, ito yung majority na ginagamit talaga ng mga players natin. You basically have control over mid and yung site na pinipili mo. So, really, hindi ka makakatawid. Kaya nga yung Carti Esports, yun yung fino-focus nila na smokean para lang maka-play for, play for contact. Pero speaking of contact, Owen Cutie, mukhang meron siyang mako-contact dito. Mapapahello ata siya towards Eugene S. Kaso nga lang, the timing is a little bit off. And speaking of the off timings that we have here, 3v4 ang meron ngayon. Mukhang pwede pa maging 350. The shots right now, the taps are working, but it's all up to DZ na lang together with Folex. Pero para kay Folex, nag-change siya into that Vandal talaga para makapag-entry together with DZ. DZ ngayon may mare-reveal. Isa shock dart na ton. May kita niya kagad si Eugene as na low 1 HP, pero nag-iisan na lang ngayon. Sinamahan ngayon na Shorty 2v1. Alam na kagad ni DZ sino ang kanyang mauunahan. May naglakad kagad towards it. It's gonna be sa hell. Nasa helmet. Si Wap, tignan mo. Hindi niya napansin na nandun pa rin si Trix. 6-4 ang mga taga-Carti Esports. Buti na lang sa mga 1v1s, mga 1v2s, parati silang successful. Kaya yun yung nagpapanalo sa kanila towards those rough rounds against mga taga-MEOW. And even a thrifty round yung nakita natin mula dito. And the fact na it all boiled down basically kung na-pop ni Owen Cutie yung paranoia na meron siya, mahirap sobra para sa Carti Esports na makuha yung A-main. But because of that off-timing na napitas nga nila dito si Owen Cutie, that gave them enough space, enough opportunity to pick on a kill. And speaking of picking on a kill, Folex, mukhang gagana ang kanyang operator dito. And ito na naman yung A-main control na hinahawakan nila. The flash settles in, saktong-sakto, pero syempre, pre-fire malala. Ano yung lineup na? Nakita niyo yun? Tao lang din si Trix. Ibig sabihin lang nakamali. Pero to may mapapin down ata ngayon si Easy. But then the most important thing here is at least may iba dito na pitasan ng kahit armor lang. Pero with this lockdown, given to us the unit, Babasagin nata, how much Ray. will it get? Wala. Di pa ata nabasag Na-flash. agad. Okay, nakuha lang. Pero mukhang Taylor, ayun na nga. Nice one, I guess. Oh, 1v1 tayo ngayon. No si Trix. May kita siya. Pero bakit ka nag-time on DC? Bakit? Alam mo nang doon. Last round before the switch. 6-5. Nakakagulat sa sobrang bilis. Pati si DZ na pa-knife out. Kanya-kanya silang pagkakamali dito, Ray. First of all, I think it was also yung teammate nga rito ni Hem6. Si Trix, siya ata, sa kanya ata nanggaling yung flash na yon kasi balak dito ni Hem6 na basagin yung lockdown na meron sila. But in the end, it all just worked out. Alam mo yung sasabay ka na lang, go with the flow kung ano yung mangyari sa sitwasyon, susolusyonan mo na lang. And it was Carti Esports instead getting that round. Again, 6-5. Halos dikit yung laban na meron tayo dito. Possibility of a 6-6. Pero nonetheless, kung anong mangyari sa first half na to, napakadikit na laban pa rin yan. Nakakagulat yung performance ng MEOW. Ang ganda naman Maganda na guys. Pero minsan, parang may sariling mundo. Sabi ko, parang nagko-compe lang to mga to Parang kala mo may rank game. Naka-Q 5v5 man. 5 stack to, diba? Tapos ito pa, yung mga ways nila kanina sa A-main, parating alam na Carti Esports. Kaya masyado na in-spam ni Owen yung kanyang sarili doon. Kaya naiiwasan na siya ng mga Carti. Pero right now, Eugene sa napakatapang operator na nga, siya pa entry. Lahat ginagawa ni Eugene S. Pero ngayon na merong alarm bot, nakita na nga kagad kung saan sila magagaling. But then, they gotta remember na ibang members ng Carti Esports ay slowly pushing down here kagad sa may cat para lang talaga makuha yung entry towards it.
30 seconds. Medyo malayo yung hawak ng defense dito actually. Folex, nangapitas na nga ng isa. That's towards Eugene S. Mukhang ito na yung magiging cue para sa entry. Saktong-sakto. Pag pick ni Folex, nakaligtas pa siya sa pagtitrade dito ng kakampi. And now we are down to a 3v2 scenario. Si Trix, nakadown na rin dito para sa kanila. And so far, hindi ko alam kung paano nakaligtas si Folex sa lahat ng yun. Oh, and this is just so weird. Oh, those shots Oh are my really God. Taylor. 1v1 ngayon. Dignified. Habang nangyayari ang lockdown, kailangan niya magpadali. Oh. Pero kako! Bakit kayo nag-revive sa dalawang miyembro, sa dalawang teams na to? Pero Switching okay lang, sides. nakahabol pa rin ang Carti Esports ng 3 consecutive rounds. And finally, tie ang first half shows to us talaga dito sa Ascent. The more that you make mistakes, the more na magagamit na ng kalaban against you. So sobrang familiar na nila. May sarili-sarili silang mundo. Pero hindi mo pwedeng gawin yun. Diba? Like, si Folex, isipin mo, 3 tao yung nasa short pero lahat yun natakasan niya. Ganun siya kabilis. And walang dash away yun Literal na silip, pasok sa smoke, silip ulit. And all this time, nahuli niya lahat ng pwede niyang mahuli at that point. But again, 6-6, ganun pa rin yung magiging scenario natin. Pantay pa rin yung magiging labanan sa dalawang to. Tingnan natin when it comes to the second half, I figure na the more or kung sino man yung makapolish ng play nila actually, the less mistakes you make, the more rounds you're gonna get. Especially here, napakasakit na shock dart mula kay Safe. Nag-connect sa mga players, especially dun sa iba o majority, kay Folex and kay Dizzy. Sayang yung round na yun. Parang halatang medyo para bagong gising yung mga players natin. Yung mga tutok, nandyan nga Pero mukhang pagdating sa mga moments na sila na lang mag-isa, hindi na nakakuha yung mga shots. Nandun na yung crosser, tama na Pero parang hindi tumatama yung mga vandal na hawak-hawak nila yung mga guns na yan. Pero once again, napaka-predictable na kasi ng Ascent. Alam mo na yung next step ng kalaban mo, whether you're on your attacking, whether you're defending. And looks like for MEOW, less mistakes. Pero ayun na lang, may mga knife out na. Ay, parang kagaganda ng knife nyo. Pero ganda kasi ng Reheat. Kuronami, Reheat lang ang gagawin nila ngayon. Lead towards B, sarado. At syempre may alarm bot sa mukha, kaya bibiglain sana ni Safe. The plan is to win, pero so far, hindi yun yung nangyari sa kanya. Gabo, on the other hand, holds backside. And he gets a double even. 2v4 scenario na ngayon on the pistol round itself. Kakayanin pa ba nila? Si Onyx is the only man remaining here. And Carti Sports, specifically Gabo, held that down completely. This is just shocking. Coming in from old Stinky Cat, coming in from mga taga MEOW. Pero, ang gusto ko lang din i-highlight dito, nabuti na lang yung mga taga Carti Esports, despite yung mga loss nila recently, Oh they my promise us na babawi sila ngayon at mukhang first 2 rounds, most probably, sila ang mangunguna. But on the other side, para sa MEOW, ito rin yung problem 3 sa kanila, ay palong-palo. Onyx, Folex, si Owen, the core of Game Lab before, pero si Dignified together with Dizzy, medyo kakaroon sila ng hard time catching up. Compared sa members ng mga Carti Esports, na lahat sila, meron silang tigi-equal set of kills, diba? Mas kailangan mo lahat kayo equal, lahat kayo kaya makipagtapangan kaysa sa 3 miyembro lang na nagpa-frag. Totoo. And the fact na for Carti Esports, natapos sila dun sa attacker side nila, na si Eugene S. hindi sobrang nagpa-pop off and still they managed to make it even pagdating sa mga rounds na meron tayo dito. It's already a statement to itself. And if this continues basically, kasi maganda na yung execution, maganda na yung play It just so happens, kaya nga sabi mo, Ray Ray, na alam mo na pagdating sa Ascent, alam mo na kung saan manggagaling yung sunod na trade. Alam mo na probably kung saan manggagaling yung susunod na player, saan sila lalabas. And exactly what happened with Gabo, holding down or basically holding down back end of the site and finishing everyone off with just a classic. Kaya mo basahin kung saan manggagaling tong mga players na to. Kita mo talaga na the amount ng familiarity na meron sila with each other. At sabi ko nga, hindi naman to yung unang beses na naglaban sila. Marami ng beses yan. Sabihin natin off stream, maybe screams, or maybe they used to be teammates yun talaga. But then, Onyx, galit na galit. Si Safe ngayon, bumagsak sa kanyang kamay.
parating may first kill si Aeonix, parating laki ng impact na naman ng mga top sa Sheriff na yan. Parang kakaiba si Aeonix ngayon, no? Parang, ano siya, monster ngayon, medyo nakakatakot. But after taking out the 1 kill, mukhang kailangan na nila magsama-sama ulit as they go on towards A. Nililito at sinashuffle pa nila ang mga membro ngayon ng Carti Esports. But will Tricks, finally, ma-realize sana na dito na kagad sa A papunta. Narinig na nila si Forex, pero Eugenius gets stopped. Omen is gonna go down, pero alam na nila kung nasaan ako. Hindi na po, predicted na kung nasaan dahil lang kay Eugenius on that 30 Marshall. seconds left. Lahat na bura, Aeonix na lang mag-isa. Walang smoke towards heaven anyway. So napakalinis nung angle na kayang hawakan ni Eugene S dito. Especially kung lahat ng shots tatama. Lalo na eco round pa rin yun para sa MEOW. At alam naman natin, one hit delete pagdating sa isang Marshall nga dito. Sobrang open actually. As far as I know, usually binabatuhan ng KO nade itong heaven na to. Kaso nga lang, I think it's because also it was their eco round kaya wala silang budget para sa isang molly, isang nade mula sa isang KO. Anyway, ito na yung kanilang first buy round and dito nga nagsisimula ang totoong laban. Ayo, real round starts at Round 3. 3 na round 3 sa second half, 'di ba? Pero syempre, make the most out of it na dapat sa feel ko pag natalo MEOW dito or sa next round, kailangan na nila nagtakpos na sila. So wala nang oras. Kailangan less mistakes na. Sana nakapag-reset na sila. It's up to them. Hindi na, it's up kay coach kung anong next na strat na ilalabas ng mga taga-MEOW on their attacking. Dahil nga medyo nga, problema sila pagdating on those out-fragging Carti Esports as well. But the rest, pagdating kay Aeonix, Aeonix, Folex, and Owen, sobrang ganda talaga ng ginagawa nila. But pagdating naman sa Carti Esports, tuloy-tuloy lang ang performance nila. And I think this first map, magiging promising to para sa kanila. Waiting game. Patience. Yan ang puhunan ng dalawang teams na to. Nag-aantayan sila kung sino ang unang magiging aggressive. Pero yung sound cue, mukhang it's gonna be a main. At yun na nga, Eugene S is gonna be that first contact. Saktong-sakto lang din yung timing ng nade na yan. 2 HP mula kay Dignified. The flash settles in. Aeonix and Owen Cutie secures the double as well. And si Aeonix, siya na nga talaga ang nag-i-entry dito, Ray. Ayun Tama na ka. Oo, galit na. 'Di ba? Si Aeonix na lang. Si Aeonix na lang kayo pag-duelist nyo, guys. Or baka, malay nyo, duelist talaga si Killjoy, di ba? Hindi natin alam. Iba-iba ang takbo ng isip ng mga agents natin minsan. Pero galit na galit si Aeonix. He wants to get the 3 kills once again. Grabe, mahilig sa threat si Aeonix. Pasang awa, in short, Taylor. Grabe. Pero mukhang yung awa mapupunta sa Carti Esports. 'Di ba? Kasi sa kanila mapupunta. Siyempre, yung round advantage na isa na yan. At the end of the day, kita mo naman yung laki nung impact ng isang nade towards heaven. Walang makasilip at all. And once they clear out the angles here, and if I am not mistaken, it's more of nalilinis na rin nila yung paggamit or pag-execute ng flashes mula sa KO nila. Mula kay Dignified from MEOW, for example, yung entry na ginagawa nila dito. And ito, yung certain angles na gusto nilang hawakan, yung inaantay nila kanina. Again, it was a patience game and MEOW had all that patience. And finally, yung patience game nga na sinasabi natin, medyo na-figure out na nila. Yung timing nga lang ni M6, huwag ka masyado maging excited through the smoke. At Aeonix once again, papalo ng first kill. How many first kills na already this guy had earlier? At ngayon, mga kills na naman niya, paangat ng paangat. But good to see na si MEOW on their default side. Kung kanina medyo mabagal yung pick up nila sa defending, dito mukhang sa attacking mas lalong nag-improve in a way. And let's see if that's gonna be successful dahil, maganda nga yung start nila. Pero parati silang nahahabol ng Carti Esports kapag nagmamadali sila. Pick up pagmamadali. 5v2 na dapat to. They need to make the most out of it. Kukuryenta lang ng OT si Forrest. And it's all up to Trix para magawa ng clutch. Pag na-clutch si Trix to, bibigyan ko kayo ng hug. Kala ko bundle na eh. Ano ba yan? Sayang. Pwede bundle na lang, Ray. Namili ka pa. Silip no? Silip? Oh! Triple pick yan, sir. That's gonna be an 8-8 para sa side ng MEOW.
And lumilinis na yung execution na meron sila dito. Good read even na because of an eco round para sa Carti Esports, baka mag-push out sila. And it seems like economy-wise, it's still not in their favor. At ito na naman yung problema ng Carti Esports. Parati silang natatalo sa first 3 or sa next 3 rounds. For example, nanalo sila ng pistol, nanalo sila ng bonus. Pero sa full buy na kagad ng MEOW, mukhang dun sila nawawalan ng strength. And full buy din naman nila halos earlier. But right now, with the sheriffs in, will they get the taps together? We don't really know much. But then one thing is for sure, meron na kagad lockdown sa Ionix. Napakabilis, mas mabilis pa sa fast. Pwede nilang gamitin pang fake, pwede ring pang take ng side. Yan ang tanong, saan nga ba mapupunta itong lockdown na to? Ito na yung fake pagdating sa orb, may sisilip ba? Si Eugene is umaamba na. And that's gonna be the first kill na magmumula kay Dignified. Oh, talagang itong si Dignified, no? Kabuti kanina, medyo ano talaga siya eh. Talagang sa frags, medyo talagang kulang pa. Pero finally, nakakasabay na siya. Ionix ang umi-entry, si Colin. Man. Guys. Pero kahit may top si M6, nakakuha pa siya ng dalawa. Nanalo pa rin si MEOW towards that 9-8. Si Ionix, guys, grabe. Parang si Killjoy, nagpalit sila kagad ni Raze. Sa kanya napunta yung power. Ang hirap kasi kumuha ng angle para sa side ng Carti. Especially kung naka-eco round ka, gusto mong maglaro ng close by. Pero again, you have a double ini setup. Nakikita mo, nagna-knife sila towards A main. That detects anyone close by on A main. And after that, may kasamang recon towards the back end basically of the site, which detects everyone who's in default. And once na ma-detect ka ng kahit isang yon, papasok yung jet na may smoke, papatayin ka dahil naka-recon ka lang. And just a lot happening towards their site. Pero dito babawi yung Carti Esports. Once they settle down, especially with an operator sa kamay ni Eugene S, would it be more impactful than what Folex had mula doon sa first half na meron tayo kanina? Yan yung tanong na kailangan nilang sagutin. And with the timeout itself, dyan nila sisimulan yung plano. Oh, talagang let them cook sa Carti Esports. Let them cook. Oh, meron din silang coach. Kala nyo, game changer yan, di ba? Tama ba ako? Yung coach ng Carti Esports. Grabe yun. Yeah, if I'm not mistaken, ata. Alam ko, sobrang ganda din ng performance nila nung nakita natin. Ayan, si, alam na siya, Lara J, basta si, or Laraj, pero yun yung sa kanila. Si Lara na lang, para close kami. Oo, si Lara. O Lara, baka mamali pa ako, diba? Pero yun, falling kami ngayon, may offer sila. Ano yun? Si Eugene S Di pa. yata nasilip nung nung lumilipad na CCTV doon. Naunahan niya yung lumilipad na CCTV bago ma-detect. Gusto yata niyang biglain na, sige, papatayin mo yung drone o papatayin mo ako. Pero mukhang siya yung namatay pagdating doon. Pero anyway, si Ionix naman, kaya umentry, di ba? Kaya mo na yan, Ionix. Ionix, kaya mo na yan, ha? Next time, mag-duelist ka lang. Huwag ka na mag-killjoy, mag-duelist ka lang pa kay ni Folex. Pero ngayon may lockdown naman sila. Yun ang importante. May lockdown sila, meron silang Malcolm, at dami nilang pwede gamitin sa round to just to shut them out. And speaking of shutting them out, this is the entry. Hindi nakagalaw ngayon si Hem6 at all. They don't want to disappoint something out of them. But remember, may counter lockdown na pwede na maggamitin si Gabo. Pero speaking of, yan nakakagad yung counter lockdown na pwede na gamitin in just a few. But finally, Ionix burst that out. Hinintay mo na lang makapag-entry. And it was very smart of them. Non-command first, followed by the timing coming from lockdown. Dami na buy na oras, di ba? At least 7 to 12 seconds yan. Pero nga lang, nakita na kagad si Hem6. Back to 4v4 it is. Ang dami nilang pag-delay dito sa totoo lang. And because of that null command, na-delay na rin pati yung lockdown na meron sila rito. Eugene S pushing in up top. Kaso nga lang di nila mapapansin. Nasa corner si Ionix. Ito na yung show, or rather not a showstopper, pero yung Hunter's Fury na inaantay nila. The delaying potential is phenomenal and this is not enough time to defuse the spike at all. Ang ganda ng execution doon, Rere. Everything was perfect.
Grabe, mala chef's kiss yung nangyari with Meow. Alam mo, di ba usually mga teams pag papasok sila, or maybe minsan sa ibang strats, you can see yung lockdown, gagamitin nila yan para pumasok sila. Pero sa kanila, they use the null command first para hindi sila maggamitan ng utilities ng kalaban nila. And after that, to buy more time, they went on with that lockdown by Aeonix as well. But on the other side, medyo kulang na yung oras eh. Nandun yung counter, nandun na yung retake rather ng mga Carti Esports. But I think the time was already into the hands of MEOW. Kaya hindi na naging enough para makuha man lang yung round na yon. Pero once again, si Owen may sarili na siyang mundo. At may kita ba siya ni Eugene S? Hindi, pero ayaw nga, may kita siya. May natap sa mukha na naman sa side ng MEOW. One tap si Kuya mo Owen dito. Sheriffs lang ang meron Carti Esports. Kumbaga sila yung nag-time out kanina para makagawa ng play pero sila ang nilaro ng MEOW dun sa round na yun. But we know when Cutie missing out on this round, mawawalan ng smoke itong MEOW. They have to go in here and play for that contact. Contact it is mula kay Aeonix, ang ating entry fragger secondary mula kay Folex. Kumbaga si Folex, sige ikaw, manggulo ka pre, ako bahala. Oo, kayo na. Sabi niya sa mga teammates, sabi ni Aeonix, ako na nga lang mag-isa. Kaya ko to eh. 4 kills My na naman, God. bes. Kada round, 3. Hindi 3, 4. Ace ka na lang kaya. Mapahayos eh. 27-11. Oh my goodness. Almost 3 point. KDA. This man is just huge. Parang alam mo yun, meron kang friend na talagang magaling sa Valorant noong araw na yun. Yun yung nangyari, maganda Ito yung araw na yun. Oo, araw ni Aeonix yan. Happy birthday sa kanya! I anticipated that. Oh, birthday yata ni Aeonix eh. Grabe. 27 kills. If you think about it, -1 mo lang yung kill ni Owen, he has 10 kills more than everyone in the team that we have right now. No, Aeonix, kumbaga si Folex yung nagiging initiator niya. Oh. Ito, Eugene S, operator. This time around, it wouldn't connect. Good on the reposition or good on the decision na mag-repo. Pero si Safe, kailangan niyang iligtas ang kanyang sarili. Safe play it is dahil mapapatipi mula sa site. And this is gonna be Gabo settling down again. Siya na naman may hawak dito. And that's gonna be him punishing 3 players out. Pero Aeonix, kakayanin ba? That's not gonna be enough as Eugenius finally shuts him down. 11-9. Mukhang A-site ang puna ng MEOW ah. Sabi ng MEOW, wag na mag-B. Balik na lang tayo ng A. Pero nakakatakot yung mga sneaky pick si Eugene S talaga eh. You can see yung Sheriffs na yan, you can see on that operator, diba? Pero sana di na lang sila lumipat. I think the rehits also works mas okay sa side ng MEOW instead of like moving to a one side to another. Tapos kailangan pa nila problemahin syempre yung operator ni Eugene S as well. Pero ilan na naman, isa na lang magla-lockdown na si Aeonix para nung nakaraang round lang, round 20, round 19, meron siyang lockdown. Ngayon, meron na naman. Kinuha yung paranoia, tinignan to nandyan si Eugene S. Finally, they see him. At na, may pang-lockdown na pero mag-iingat tayo. Speaking of, he's gonna go for that lockdown. Pero pipilitin nga ba to ni Eugene S or hindi? Baka magantay siya ng kaunti para sa push na yan at mukhang ito na yung decision niyang magmamba out. Hindi niya na-debate yung ibang mga players. Dalawa ang madedetain even for Carti Esports. Pero si Safe at least nakapitas nga ng isa. Still a 4v4 scenario as Aeonix again tries to entry frag towards the site itself. Makakapag-plan sila ng spike dito. Masakit yung shock dart pero isa lang yung magkoconnect. Buti na lang yung lockdown na yon. Talagang ginamit nila on their best of abilities. But then Aeonix tries to shut them down. Pero buti na lang may konting disiplina. Parati kayo tumingin sa proper dito kaagad. Dahil DC, nakuha na nga kaagad ang dalawa. At ngayon, 2 sa 2. Isa-isa bumagsak. Pero DC naman ngayon bumawi na. Sabi nga natin, kailangan na mas magandang performance. And this is where MEOW takes the match point against Carti Esports. Finally, nakabangon muli sila dahil saan? Dahil kay Aeonix na nag-e-entry, na ginagawa lahat sa sila. Pero syempre, huwag nating i-disregard yung ibang members. It's just that, ang daming highlights ni Aeonix sa round na to, sa match na to. Sadyang wala siyang takot sumilip sa angles. And each and every time na may pipiliin siyang anggulo na silipin,
he always makes sure to get the kill and connect the shots as well. Napakalaking bagay. And again, match point, gaya na sabi mo, null command has been used immediately. Mukhang fast take towards A ang gagawin nila rito. And so far, Ray, gaya na sabi natin kanina, A has been working out greatly for them. Oh yeah, this just too good, diba? Lahat nasa shutdown nila. At drawing Oh my God. Walang gamit-gamit ng turret, walang gamit-gamit ng ibang mga six-man. Kako lang to. Grabe, this is just the best game ni Aeonic so far na nakikita ko. What? He finally got it through the smoke. Narinig niya ata si M6. At ngayon, Gabo na lang together with Safe ang natitira sa Carti Esports. Gulat na gulat ako ngayon. Not just Aeonics but overall performance ng MEOW. What a comeback kagad sa pangalawang half rather. What a play. I think pre-fire lang yun. Hindi nga ata narinig si Hem6 doon eh. As far as I'm concerned, nag-aantay ng turret si Aeonics dito, nagtatry lang siya. Kumbaga, umulan ng swerte, nasalo lahat ni Aeonics, pati lahat ng tutok, nasalo niya na rin. Si Gabo na lang, the last man remaining in a 1v5 scenario as well. This is close to impossible even para sa kanila. The swing from Aeonics. Ito yung sinasabi ko, Ray, hindi siya takot mag-swing, hindi siya takot kumuha ng fights. Oh, yan nga lang siya guys. Oh, saya-saya nga lang eh. Parang sabi niya, araw ko lang talaga to ngayon. Happy birthday muli dating kay Aeonics and congratulations. Despite na sabi ko nga, it's a high risk for the side of Carti Esports to choose this map. Yet, nanalo pa rin ang old Stinky Cat here in Ascent. What a way, what really explosive talaga. I think I love this type of roster na meron pagdating sa mga open qualifier teams. Parati nila tayong sinur-surprise sa mga players nila, ng mga strats nila. And sabi nga natin, itong Ascent map, this is not about whether it's right or wrong. This is also about the mistakes na ginagawa ng players. At yan na nga nakita natin kung sino mas maraming mistakes. And looks like it's going to be the losing team na Carti Esports. But then for Aeonics, I think, sabi ko nga, this is one of the best matches na nakita kong magandang performance niya. Totoo, once he popped off, it was basically over. Triple kill each and every round. Gawin mong pwede ring 4 kada round. Walang problema para kay Aeonics. He wasn't afraid to take on fights and I feel like that's what Carti Esports, dun sila napapadalawang isip, dun sila nagda-doubt sa sarili nila na, okay, lalabanan ba natin si Aeonics o ano yung gagawin natin? And each and every time na piliin nilang labanan si Aeonics dito, namamatay sila over and over again. And without a doubt, obviously, looking at the stats itself, malamang sa malamang aim high ang makikita natin para kay Aeonics as he is the MVP. 431 ACS, 7 first kills. Ito ang tunay na entry fragger, Ray. Sa season na to, sa regular season, pang ilang araw, pangatlo pa lang guys. Anong meron? Si Aeonics na atang may pinakamataas na ACS so far. 33 to 13, flawless first frags, everything is on this guy. But looks like it's a killjoy game. Tama na naman tayo sa mga hinala natin, sa TH natin. Taylor, si Gabo din naman may magandang performance on the other side ng mga taga-Carti Esports. Despite Eugenius getting those frags with his operator and together with Safe's efforts pagdating sa clutches, seems like yung mga impacts ni Gabo ang nangyari, ang nagbigay tunay dito nga lang sa ating dikit na mashup. At 39, sobrang dikit pa rin. But the difference here is just Aeonics. It's just too powerful kagad. Kita niyo naman, yung first kills, 15! Oh my goodness, 15 na first kill sa MEOW. Feel ko most of this are from Aeonics. From Aeonics. Probably, if we're being honest as well. At saka, ang aga na-realize ng MEOW doon sa attacking side nila na okay, si Gabo, isa sa pinakamainit na players nila. He can handle B site quite well, actually. Well, alam natin na mas mahina yung A eh. So, take natin yung A each and every time. At ganun, paulit-ulit yung scenario na nakita natin that whenever they try to go to B, napipigilan sila ni Gabo. Pero when it comes to A site, they always find that loophole, always manage to really settle yung kanilang mga utility play to make sure na makaka-entry sila ng maayos with the help, of course, of Folex and, of course, with the Aeonics getting all those kills as well.
napakagandang performance mula sa team na to, especially nga, obviously, itong highlight of our round na meron tayo dito, yung si Aeonix. Pero at the end of the day, it all boiled down dun sa, again, nabawasan na yung pagkakamali. Nalinis na rin nila yung mga mistakes dun sa first half. Kasi sa totoo lang, sa first half na yun, majority ng mga mistakes ang gagaling din sa MEOW. Oo, talagang nakakagulat talaga tong mga taga MEOWs. Pero sabi ko nga, it's good to see itong mga teams from open qualifiers. May distinctive talaga silang mga playstyle. And confident sila. Kita mo naman, if they commit talaga sa isang site. Very basic and yet sobrang laki ng impact. At kita mo naman kagad, happy lang yung mga taga-Carti Esports as well. Dahil hindi pa tapos ang ating match. We still have the next second or maybe third match nga lang dito sa ating best of 3 series. But we're gonna go on a short break. When we come back, guys, makikita-kita muli syempre ang Carti Esports against mga taga-Old Stinky Cat. Once again, ako nga pala si Rayleigh, kasama ko si Taylor, guys, and see you right after the break.
Welcome back, mga tropa peeps. At grabe naman, may ilaw-ilaw. Parang Christmas tree, nababago pala yung lighting niyang hawak. Oh, Bessie Oo, Wap. nababago yan. Paiba-iba yan. Papayita ko sa'yo, ha? Nakasaksak ba yan? Ay, oo may nga. Nagbabago-bago. Grabe. Si Ray Ray ang tunay na nagsindi nitong ilaw. Yun lang ang tatandaan nyo, guys. Welcome back sa VCTPH. Second game na tayo, Bessie Wap. At nanalo nga ang MEOW sa first game na meron tayo, which is yung mapa nating Ascent. Ngayon, sa second map na to, mainit si Ionix dun sa una. Sa tingin mo, ganun din ba siya pagdating dito sa pangalawa? Oo. Sure ako, alam mo kung bakit. Tinanong ko ba't ang lakas na, alam mo sagot? Ano? Meron daw kasi siya nakuhang mama. It's Nakakapagpalakas nga yan talaga. Oo. Kaya nasa ibang Valorant siya, nasa Valorant Premium siya, mga kapatid. At kung mapapansin nyo, ayan, may araw na dito sa side ko. Kanina wala pa. Ngayon may ilaw na. At si Ray Ray, sinindihan niya kasi yung ilaw. At syempre bago magsimula ang lahat ulit pagdating nga dito sa ating second game, maraming salamat muna sa ating mga official sponsors at sa mga tumutulong para bumuo ng VCTPH. Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VCTPH. Presented syempre yan by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. At syempre, Bessie Wap, kitang-kita natin sa baba. Maraming salamat din sa super app natin, which is Grab. Oo, syempre guys, alam nyo ba that pwede kayong makascore ng Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver, delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. At syempre guys, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. So maraming salamat Grab, syempre, together with Gab for always supporting itong tournament natin. Ngayon, nanonood ulit sina Miss Cynthia. Ayan, lagi silang nanonood ng mga tournaments at events natin dito. At syempre, sa mga viewers natin dyan at talagang patuloy na sumusuporta sa VCTPH since Season 1. Hello sa inyong lahat muli. At sa mga bagong dating lang, welcome din nga pala sa inyo. Welcome to Valorant kung kaka-Valorant nyo lang din. At sa lahat ng gustong matuto ng mga explosive gameplay na pwede nyong gawin sa inyong mga rank games, dito na kayo manood dahil mainit ang labanan pagdating dito sa mga teams. At saka syempre, magkano ba pinaglalabanan nila dito? 1.2 million pesos na prize pool lang naman, Ray Ray. Ito pa, kapag ikaw nanalo, 600,000. So, matik 100,000 sa'yo na. Kapag player Sharings. ka. Oh. Na lang. Pinanindigan mo talaga, Riri, na hawakan buong time eh, no? Oo. Maraming salamat sa nagpadala pala Ay, nitong bouquet. Tama. Ano spelling ng bouquet, guys? B-O-K-E-Y. Bouquet. O yun, bouquet. Yan. Salamat kay Rina Corpus. Shoutout na natin siya sa nagbigay nito. Hello Ayun. sa'yo, Rina. Parati sila nagko-comment dito sa page natin. Parati silang nanonood. So maraming salamat. Sobrang solid ng community natin, no? Lalong-lalo na pag Totoo. tinanong mo kung live stream ba to, ang sasagot nila is recorded. Grabe. Nakita na namin to, guys. Ayun lang yun, no? Pag binabati namin kayo sa live, sa broadcast, isipin nyo na lang, recorded yun. Alam na namin yung nasa isip nyo. Pero ito na, agent select, agent picks na meron tayo dito, Ray. Seems to me na medyo mirror match. Nagkaiba lang dahil double ini yung isa. Habang ang side ng Carti Esports, they would still stick to at least one sentinel here, which is the Cypher. Oh, interesting. I love Cypher in this map. Sobrang dami, lalo na pag sa Kabi manggagaling, papuntang B-site, tapos may Cypher ka. Sobrang ganda na magiging objective ng isang katulad ng Carti Esports. Lalo na sa defending sila magsa-start. But, kapag gusto mong mag-overthink yung kalaban mo, doon ako sa old stinky cut, dalawa yung controller mo. Yung lineup pa lang ng isang Viper towards A-site, diba? Na magko-cross ka papuntang sa may lamps, talagang malilito yung kalaban mo. But this is where it goes in. Folex on that raise and Eugene S. Kasi usually pag nakikita ko silang nag-iiba ng agent na gagamitin aside from that jet, hindi ganon ka-explosive. But right now, will they finally improve? Or will it still be their other teammates talaga na bubuhatin sila dito sa map pick ng Old Stinky Cat? I'm actually quite interested because I do like this Gecko pick na meron sila para sa bind na mapa.
even if you have a Cypher na may tripwires na nakaset sa buong site, you have a Trailblazer from a Sky na kayang i-detect yun, basagin, i-check yung mga corners. And then you have another person na kaya niyang ibato yung wingman na, sige, hindi natin kailangan pumasok totally sa site, kayang mag-plant ni wingman dito. All we have to do is support. Or kaya naman yung wingman, kaya mo rin ibato para ma-detect yung mga traps na yun. So, it's actually kind of countering that scenario para sa isang Sentinel kagaya ni Cypher. Maliban na lang dun sa Cypher Cam na meron siya kahit papaano. So, this is gonna be an interesting matchup that we're about to see. I'm excited to see another Gecko. Paborito ko na siya ngayon kasi yung Sky na nerf eh. Oo nga eh. Ba't nila nerf tong si Sky? Ang ganda na ganda. Pero yan talaga eh. Parating si Perfect yung isang Sky agent talaga eh. Pero yun nga, gusto ko lang din sabihin, i-comment yung mga nag-gecko. Last time si Ching, sobrang explosive, di ba, ng mga taga-The BAIS. Just because sobrang sakto ng mga taga-DZ niya. Pero to kapangalan na niya yung, kapangalan ni DZ. Yung isang, ano dito, skill set ni Gecko. So baka naman, 'di ba? Siya na yun. May Siya na buff. mismo yung DZ. So ito pa, ang daming flashes ng mga taga MEOW. Ang daming pwedeng aggressive utilities just to take down yung entry ng, rather yung defending ng Carti Esports. And let's see if that's gonna be the best thing na pwedeng gamitin nila against it. Kasi they have the best of both worlds. Meron sila soaks, meron din sila kagad mga flashes. Ang masakit dito is sabay-sabay nilang ibabato yan eh. Yung mga flashes na yan. And ito na nga, si Wingman nagpa-plant na ng spike habang yung iba kayang-kayang lumaban. On towards the side, it's gonna be Folex with a double already. And Trix was able to secure at least one trade. Pero andito na yung pressure nung oras dahil na-plant na nga yung spike agad. Oo, talagang ang bilis naman ng mga taga-MEOW. Parang huminga lang tayo na plant na kagad. And Folex, it's just too good. It gets the third K. At yun, may next pa kagad. Gabo! Finally get that flip. Grabe ka naman, Gabo. Pero syempre, ano nga ba ang dalawa sa isa? MEOW takes the very first round against Carti Esports at nakakagulat nga lang si Gabo. But all in all, we still have Folex getting the 3K. Mainit na pagpasok mula sa duelist ng MEOW dito na collateral damage pala dahil sinusubukan nilang patayin yung wingman na nagpa-plant ng spike. Ito yung isa sa mga sakit sa ulo na kailangan nilang intindihin. And then isipin mo na lang, entry yung Raze, lumilipad din siya. Tapos may lumilipad din na DZ mula kay DZ FPS. So you have to make a lot of shots land actually just to punish yung mga fast takes na kayang gawin ng MEOW dito. A really good comp, I would say. Pero this time around, CE or Carti Esports, wala silang pera. So they just have to save for this round. Si Eugene S lang ang may shorty dito. Pero medyo malabo atang makaabot yan sa A-site. Parang sa iba pang magagaling yan. Pero si Folex napakatapak. Pinigilan na siya all in all. Napaka-BF ngayon kagad ng Carti Esports. But si Trix, nasunog sa sarili niyang Oh, no. Anong ginagawa ni Trix? Antok pa ata. At ngayon, dalawa na lang kagad. Eugene, nakita na nga, na siya kagad. Pin down sila pare-parehas. MEOW, walang mapitas man lang kahit isa sa kanila. And they finally get this. Kung nakita nga natin, di ba, meron silang double smoke as well. Pero with this DZ tapos wingman, parang may extra manpower yung MEOW to plant the spike. Sobrang daming extra na hold itong MEOW against Carti Esports. Lalong-lalo na sa attacking side pa yung start ng MEOW. Kumbaga, hindi mo kailangan mabawasan ng isang player na nagpa-plant ng spike. Everyone can fight para doon sa buhay ng wingman na nagpa-plant ng spike. At the same time, kung hindi naman nila tatapatan, mapaplant yung spike and mahirapan sila kasi yung pressure ng oras para sa Carti Esports nandun na agad-agad. So, a lot really to consider para dito sa mga rounds na susunod. Kailangan nila basagin lahat ng utility. And si Trix, sinusubukan niya gawin yun lahat sabay-sabay. Lahat na kayang-kaya ni Trix. Pero nga lang, ano ba yung kayang-kaya nila? So far, MEOW has just been really flawless. And to see a PH team na sobrang galing sa bind, aside from Naos, MEOW talaga, sa tingin ko, ang ganda ng mga
performance nila dito. And knowing nga yung coach nila na si Jay, if I remember, when he was still part of the MVP roster, isa rin to sa best maps ng MVP, nung siya pa yung nagko-coach para sa kanila. At ngayon, nagko-comment nga si Coach Jay, diba? Nagko-coach na nga, nagko-comment pa. So lahat na ginagawa ni Jay. Overall na lang din kagad siya ngayon. But then, MEOW, kompleto pa. Meron pa sila kagad Polex. Ginamit na nga niya kagad. Tumalon-talon lang, di ba? Napakabilis umilag. Napabackout yung mga miyembro ng Carti Esports eh. Spike planted. Di na nga nila lalabanan to. Masyadong aggressive yung mga lineups na kayang i-provide ng MEOW. Instead, they would plan for that retake. May cam naman sila sa loob ng site at hindi pa rin to nababasag. So they know exactly where the players would be. Now, for the time being, 4v3. Make it a 3v3 dahil si Sai makakahanap nga ng isa. Pero once you drop down hookah, it's gonna be over and done with as MEOW secures this bonus as well. Alam mo, yung chops talaga ng Cypher, maganda talaga siya. Pero, sabi ko, it also has its own fault. Kapag magaling yung duelist mo, pag may raise ka, na alam yung mga traps, paano niya maiiwasan? Maiiwasan yun. And kita nyo kagad yung ginawa ni Polex doon. Hindi mo namin sirain yan. Tatalon na lang ako. Or pwede ko mong gamitan ng paint shells lang din halos. Pero then, on the other side naman, Carti Esports, they have found the... Medyo nahirapan sila actually. Kita mo nyo naman na all in all, how they handle itong MEOW sa attacking with all those flashes, kasama yung Gecko talaga na buff ng MEOW. Wala silang magawa ano eh. Kita mo kagad on that busy. Nakikita tinamaan, hinabol pa lang. Oh my God. Naghahabol sa kanya. Ang hirap to! Kumbaga, nag-wish siya, sana lahat hinahabol, sana all. Ayun na nga, literal, hinabol siya ng lahat. Pero yun, makaka-atras siya kahit pa paano. At least, safe pa rin naman si Gabo dito. An eco round to retake a site. A very aggressive team. Ready lahat makipaglaban. Ang hirap tapatan. Eugene S. all the way from hookah. May paint shells pang pwedeng gamitin. But yet again, it's gonna be such a hard retake for the team. Oo, ang hirap na nito. Tapos with the amount of baril na meron sila. Ang galing ni M6, yes, pagdating sa tops. But I think going up against people na may mga vandals pa, a flawless execution na naman ang meron para sa side ng MEOW. Kita mo, perfect talaga tayo. Walang room for mistakes. Kaya talagang confident sila na piliin yung bind. You don't usually see a team na pumipili ng bind. Usually, yan yung magiging third map pagdating sa map details natin. Yan yung pinakahuling gagamitin nila against each other. But to actually pick up bind, you don't usually see that. And looking at MEOW's performance, yung history din nila nung nasa game lab sila, hindi rin nila to pinipili. So talagang it took time for them to practice here. And ngayon, naa-apply nila yung mga foundations na pinag-practicean nila. May operator setup na daw para sa Carti Esports. Para dito sa susunod na buy round nila after those consecutive rounds na nakita nga natin. But it seems like slowly but surely, MEOW, ata, or rather, A main. Gusto nilang mag-push out towards showers dito. Isa lang nasa A main nila, which is si Ionix. And pinapakiramdaman nila eh. Hini-heat check nila dito yung mga players ng CE. Kasi hindi rin sila sigurado na anong setup. May operator na ba this time around? Nag-aantay ng pick-off. Napaka-aggressive natin kanina. Might as well change up the pace this time around para mag-overthink sila. Sana talaga palitan nila. Pero mukhang itong MEOW, they are just taking their pretty time. Alam mo yung parang mag-prepare ka na skincare mo. Meron ka 32-step skincare routine. Okay lang. Steps. Dami nun ah. Kasi dami. Kasi mag-skincare routine ka pero 3 oras aabutin. Ganon. Ganon ang ginagawa ng MEOW. Pero maganda yung effects, di ba? Maganda talaga effects pag inaalagaan ka. Pero speaking of Eugene S! Yung dalawang miyembro, ginawang kwek kasamang kick yan. Pero sa iba siyang nakatingin. Yung lineup napakalayo pa. Pero tignan nila yung kanan nila ngayon. Dahil ngayon, 2v3 ngayon ang mangyayari. Ionix, galit na 65 kalungas. Kaso nga lang yung oras, kailangan nila mag-plant ng spike. Nilabas ang repolyo. Kailangan nila mag-buy time. Ionix, sinahabol pa rin. Si Trix at si Hem6 na lang kagad ang natitira. Ang sakit sa ulo ng utility play. Hem6, alam din nila na manggagaling siya from CT side. Oh, but the angle! Alam din kung saan si Ionix dito. The wide swing settles in. At napanalo pa nga niya to. And this time around, the first na makukuhang round ng Carti Esports, Ray.
ang dami nangyari sa round na yun. Ang daming batuhan ng utilities. But at the end of the day, Hem6 saves the day. Si M6 talaga, no? Grabe talaga yung on the previous round, siya din nakakuha ng 2 kills, parating pa isa-isa. At ito pa, medyo bad decision kayo ng Onyx, but he doesn't have much of a choice, diba? But on the other side, I think what gave them a lot of kills here was that Eugene was able to take down 2 kills. Pero ito, nakakatakot na yun, ha? 3v2 yun. Yet tumatama pa rin si Onyx. He doesn't miss his shots. Doon nga lang sa 1v1, medyo nag-ibaba at least M6 talaga. Napaka-importante ng kanyang ginawa. But overall, mas nakakatakot pa rin yung MEOW. They have this orbital strike already. What will be the next step? Pero nga lang, syempre, meron na tayong neural theft. At may kasama na rin tayo kagad ngayon na Viper Spit mula sa Carti Esports. Pwede silang mag-lock ng isang side para di makapasok ang MEOW. Pero nga lang, may dizzy kasi yung Gecko ng mga taga-MEOW, so lugi ka pa rin kung nasa Viper Spit ka. Daming kasama. May kasama pang technical pause. Oh, Diba? hello. In true Ray fashion, para sa araw na ito, our very first technical pause para dito nga. At na-mention mo nga rin yung mga utility play na kaya nilang gawin dito as well. I think yung gine-gauge nila pagdating dun sa round na nag-slow push sila dito is yung gulat factor na kaya nilang dalhin. Dahil nga, napakadami nilang pwedeng iba tong util play. Pero sila yung nagulat dahil dun sa operator ni Eugene S na dalawa yung napitas. Yun ang hindi nila ina-expect. It wasn't part of the plan at all. And at the end, it worked out even though hindi mo na alam na mag-workout para sa kanila kasi 2v1 scenario yon. But again, mistakes happen. Kaya nga sabi mo, tao rin sila. Nagkakamali. This time around, balik na agad tayo. Mabilis na technical pause lang yun. Meron tayo rito. Eugene S though, hindi siya makakatakas. Wala siyang dash away. Oo. Wala siyang fly-fly, butterfly. Like a butterfly. Oh. Tagal na pag-aaratan yung edad. Alam mo din yun. Grabe talaga mga nasa edaran ng 18 and up. Pero to, M6, mag-wait na siya ng opportunity para mapulagyan yung kanyang mga mollies. Pero I think that's not gonna work. But hindi pa siya nasa-spray ngayon ng mga to. But they're just waiting for this entry, for this utility play by Folex. Pero expected na nila, may lalabas sa kanilang mga harapan at nasimulan na kagad. Kita mo yun, agad na kagad. Yung entry, napaka-perfect. Grabe, parang tamang-tama yung recipe, guys. Sa golden hands niya, so na magluluto siya ng kanyang favorite pandesal. Si Gabo na lang kagad ang natitira ngayon at wala siyang choice. Save mo na lang yan or talagang try mong ilaban. Tingnan natin kung meron siyang mapipitas. 1v5 sa isang Spectre. Ano ang kayang gawin at iambag ni Gabo dito? At least punish yung economy ng MEOW side. Might as well. Pero mukhang excited ang barracks natin at nakita na nga natin. It's gonna be that flawless round na masusubaybayan. And yung play style nga dito ng MEOW, you have the initial dizzy na ibabato nila. And again, you can pick up the dizzy. So, aantayin nilang mapulot yon, aantayin nilang mag-online ulit at by the time na online na ulit yung pangalawang dizzy na possibility, wala nang smoke, magdi-dissipate na. So, sakto lahat nung timing ng pwede mong isipin. Tapos may kasama pa siyang ultimate mula sa Brimstone. Saan ka pupunta? Diba? Ang galing talaga, napaka-smart. Tapos dati nga sabi natin, si Folex, whenever he's on that race, sobrang may pagka-reckless. Pero ngayon, kita mo yung discipline, kita mo kagad na inaral niya mag-satchel in, satchel out. The amount of effort now put talaga just to get this. And speaking of, Folex, makakuha na naman ng first kill. Trix is gonna go down. Pero syempre, remember, eco-frags lang to dahil naka-share ni Plank, kaniga nilang makakalaban. Tinay ilaban ni Safe together with Eugene S, but we only have Gabo together with M6. Siya naman ang nag-iisang natitira rito. And nag-aabang lang siya kung may tatawid. Baka sakaling maka-right click to the face. Yan ang kanyang magiging scenario or best case scenario para sa dalawang team members. Or worst case, makikita siya at yun na nga. Folex with just a shorty. Kills off Gabo. M6, sasama na lang siya sa hukay once this spike actually detonates as well. Grabe to ah. Pag ako nag-comp, pipilitin ko ito yung comp. Pipilitin mo na lang. Pag nag-rank game ako, pipilitin ko lahat ng mga kampi ko. Ito yung comp natin, guys. Ano talaga no? Sakit eh.
sobrang bilis ng laban eh, no? Kapag ganito pala yung lineup mo, sabihin natin to sa VCT natin team. Sabihin mo yan kay Azuray. Sabihin mo siya yung Azuray, Black and Blue, si Raph, yan. Tsaka si BRC. Walang nagagawa yung bes eh. Walang nagagawa yung Trip Wars. Wala. Alam mo yun? Kasi kahit anong gawin, kahit may mapunish yung Trip War, may mahuli man, hindi makaka-react si Gabo kasi sabay-sabay rin silang pumapasok eh. So it's gonna be a 3v1 scenario kung sisilip siya. It's just so difficult kasi each and every round, it seems like yung MEOW, may ultimate din silang pwedeng gamitin. Maybe this time not around. Actually, meron nga eh. Andyan na ulit yung trash. Oo, ito pa, ang ang nakakatuwa pa dito para sa side ng MEOW, hindi din sila reckless kilos, diba? Napakaayos actually, if you can see. Pero to, Polex once again, may kasabay na naman kagad. Good for tricks, guys, finally got that off Agus against Aeonix. Pero sabi ko nga, lalaban pa rin sila. It's not over for them. Low on HP ang isa. Eugenius is gonna go down pagdating sa paint shells. At ano na naman ang mangyayari? Tapos ang buhay ni Gabo together with M6. Yung utilities talaga ngayon ng MEOW, very maximized. At all of the angles, bantay na bantay. Owen has his set of lineups then na naka-ready or maybe just lurking around kung meron man siyang mami-meet up. Pero mukhang they finally decided. May kita natin ang dalawang miyembro ng Carti Esports pero mukhang full pa sila. Sayang naman kung trinay pa nalang ilaban to and they will disappear as MEOW takes this round 8 once again. I think the most probable solution na meron ng Carti Esports right now is try to punish them as early as possible. Na this is just trying, you know? Kasi at the end of the day, kung mag-aantay ka sa loob ng site, completely punished ka ng mga players ng MEOW rito. Sobrang aggressive once they come in on the site itself. Wala kang kalaban-laban. But I feel like if they try to have certain advantage points o kaya naman yung angle plays, even early pick-offs, early angles na kaya nilang mapitasan itong MEOW, it can change something. It can change a lot even. Dahil mababawasan yung kaya nilang i-provide na not only manpower, but utility as well. It's just that a lot is here sa side ng MEOW. They prepared nga, sabi natin, but sa Carti Esports mukhang kahit may bago silang plans, wala silang magawa at all. Ito pa, yung amount na meron tong MEOW, parang inaral nila saan piniplace yung yung mga traps. Kasi usually, di ba, hahanapin mo talaga. Well, ito na yun eh. Pero sa kanila, hindi. They just know where Gabo usually places it. And then yung medyo impressive ako kasi nahihiwalay talaga nila lahat. At ito pa, may kasama kang 7 Lions ni Dignified. May kasama ka kagad na isa pang ang tawag, wingman by Dizzy. So alam mo na kung sakali may matrap at you just know where it is and nasasabayan siya ni Folex. And sabi ko nga, impress ako kay Folex as of now. Hindi ako fan ng raise niya pagdating sa map na to. Pero sabi ko nga, off-season malamang nag-grind to mga to. Off-season malamang nag-practice sila. And ngayon, natutupad nila unti-unti dahil ang all stinky cut, maganda ang win streak nila. And so far, kung ano yung pinractice nila pagdating sa mapa na to, everything is just working out greatly in their favor. Ito yung sinasabi ko, no, they don't have vantage points para sa Carti Esports. Hindi sila naglalaro aggressively at all. For 9 rounds straight, no aggressiveness at all. And because of this, ang laki ng space na nako-cover ng MEOW. Not only for the take ng Bilong, for example, or even Hookah, pero the space to make rotations happen as well. Wala tayong nakikitang flanks. Wala tayong nakikitang aggression. Not just that, pero yung adjustment mula sa Carti Esports, they really just wait on site. Oo, talagang na-overwhelm sila sa mga taga-MEOW. Pero gets ko naman, gusto nila i-retake na lang. Pero mahirap pag hindi magano nilalabanan dahil mas lalong nakakuha ng momentum itong mga taga-MEOW. At kita mo kagad, makakapag-post plant na lang din kagad itong mga MEOW as well. Trix has his own way right now, but I think the fights right now, nananalo sila. Okay, Eugenius nakuha ng Bert. 3v2 tayo ngayon. They might get their guns, but then time is ticking. At kita mo, sana, obvious na naman galing sila ng elbow. Aabangan na lang
sila ng mga points. Speaking of, they finally get the kills 1 by 1. And Owen Cutie, 3. 8-1 ang layo ng kailangan bawi ng Carti Esports at wala silang magawa. Ay, yun na nga eh. Wala silang magawa. And I really think they need a certain type of aggression, a certain type of control over this map that we're looking at. Kasi papansin mo, sa sobrang bigay nila ng space, kahit itong elbow, nabibigla sila. Ang lalim na pala ng mga players ng MEOW. Hindi nga nila kasi tinatapatan and tinatry nilang i-retake, which is really the best case that you can do. But it just doesn't work right now. Hem6, nilabas na yung kanyang ultimate. The Viper Spit is there towards a short. And when it comes to MEOW, again, they can take up so much space because there's no control coming in from Carti Esports. And once na mag-decide sila kung saan sila papasok, magugulat ka na lang. Oh, medyo nakakagulat talaga ang performance nitong mga taga MEOW. But then, remember, ang Carti Esports, mali natin, sa second half sila bumawi, pero nga lang, gantong momentum, yung wala kang magawa, how can they actually back themselves out? Wala na silang available na takbos. At ito pa, at least they have 4 out of 5 ngayon pagdating sa kanilang mga ultimates, and maybe they can use that into their own way. And speaking of into their own way, Gaboreta will be flashed, pero the amount na meron sila pagdating ngayon sa Viper's ultimate ni Owen, wala silang magagawa. A huge protection ang meron ang mga taga-MEOW, pero buti na lang ang Carti Esports, sabi ko, marami silang hawak-hawak ngayon na ultimate at kaya nilang bumawi. But Aeonix on the flank, mukhang gusto pa nilang i-secure pa rin ang round 10. Oy, Pre-Fire actually connects a little. Even the satchel pushes away. And this time around, ito yung pinaka-upper hand na nakita natin mula sa Carti Esports. And Owen, lumalaban pa, naka-double kill, 1v1 scenario ng TP. And this is gonna be a fast beat take mula sa kanya. Alam niya kung saan magagaling si Trix completely. He still has a chance here. Kailangan niyang bilisan though. Ganun din naman si Trix. Alam niya na kailangan niya rin gumalaw agad-agad. 12 HP remaining. Doable sa kahit sinong dalawang to. Paunahan magkakitaan, paunahan magsaikuhan. Grabe to, you got me feeling like a psycho. Sabi ng Red Velvet. Pero to, alam pa ni Trix na nasa likod niya si Owen. Talagang sinundan siya. At yun, may kita ba ni Owen yung barrel ng barrel ni Trix ngayon? Naglalakad-lakad si Trix. Si Final Season, pero nga lang, lugi siya. Lugi siya sa HP. Konting hinga lang yun eh. At nakahinga si Trix. And finally, after ilang rounds, 6 consecutive rounds, nanalo na din kagad ang mga taga-Carti Esports. Pero is it going to be too late para maging 8-4 or hindi? It's still a possibility, 8-4. And once na, alam mo yun, magkaroon sila ng confidence na mas tapatan ulit itong MEOW, there's that certain possibility to an 8-4. Ito ata yung pinaka-first round as well na na-force out nila itong MEOW na mag-TP o gamitin yung TP ever. First time ata na narinig yung teleporter sa buong rounds na meron tayo dito ngayon. Pero kung papansinin mo, kung iisipin mo, yung round na nakuha ng Carti Esports doon, lahat ng utility na gamit nila, lahat ng ultimates halos na gamit nila. Oo, talagang sabi ko nga, palong-palo lahat. Oh my God. Buti na lang nakuha nila yung tier, pero ngayon nakuha pa rin ni Folex. Parang kanina lang meron siyang showstopper. Ngayon, meron na naman muli. Post-plant, it is sa side ngayon ng mga taga-MEOW, pero syempre, may lumilipad, may seekers para masisafe. Ginamit na rin para ma-figure out saan sila manggagaling. May bablock ngayon si Eugene S pagdating sa short, pero the lineups, ang dami niyan. May lineup na kagad kay Aeonix, may lineup na kay Owen, pero yan yung kailangan nila maging priority. Speaking of priorities, magiging 2v1 pa nga to. Madaming pinagigitnaan, kawawa, walang magawa si Safe. And speaking of, may magagawa pa siya, pero 1 HP na Dream, ay, kailangan niya matap to, pero wala siyang magawa, wala na siyang oras, as well, pinuntahan na lang siya kagad ngayon ni DZ, and finally, 9-2 ang score natin. And yumuko ang Carti Esports na naman, and we are on towards the last, ano pa lang to yun nga, last round pa lang to na first half, and yet parang kala mo gusto na sure win ng MEOW eh. Oo nga eh. Ang sakit, ang hirap. Actually, maganda na nga na trade-off ni Trix dito, yung showstopper na yon eh. Pero,
yung lineups na yon, wala silang choice kung hindi labanan yung A-short ng ganun kabilis and ganun ka-aggressive. Kasi gaya nga nasabi mo kanina, Ray, lalinapan lang sila ng lahat ng players doon. Kahit si Dizzy, kaya niya magbato ng Mosh. May Molly na nga eh. May Molly din, or Viper, or Snake Bite rather. So lahat na pwede mo matanggap, nandun na lahat. Tanggap lang ng tanggap. Huli na Literal. tanggapin. Oo. Inalay talaga ng mga taga MEOW sa kanilang sarili, pero okay lang alay dahil yung alay nila worth it 90 na nga ngayon. Ito na naman, araw-araw nga silang may ultimation, di ba? At ito, nakapasok na naman, they will finally get it. Walang nagawa si Eugenius, pero yun nga lang, at the expense of it, may bumagsak si Big 5 together with Polex, and I think the crispy shots are working. Owen na lang all by himself, pero tinapos, and finally, magiging 9-3 curse nga ba to? Or hindi? Pero looking at the MEOW's firepower is just too great. That was some of the rounds na nakita natin yung Carti Esports. Entry pa lang sila, nilalabanan na. And you see the difference na kaya nitong i-provide. Instead of giving space, they instead fight it over towards site. Laban tayo. May showstopper tayo. Nandito lahat. Hindi pa nagpa-plant yung wingman. And when you have that kind of control, hindi mo hahayaan yung MEOW na makapag-setup ng post-plant na yun. But again, that was the last round of the first half. Mag-iiba na naman yung storya pagdating dito dahil magsiswitch na tayo ng sides. Talagang itong mga taga Carti Esports, kailangan nilang maunahan ang MEOW on this first 2 rounds. Pero biglang may nag-MEOW sa ating BC ngayon. Kita mo may sound effects. Oh, hindi ako yun. Pero iba tao, pangalan Honey Glaze with a double E. Pero safe, nabawian si Unix. Pero ayun na naman si Unix, first frag na naman muli. He got 2 and that's already big sa side ng MEOW. 3v4 scenario, make it 2v4. Mainit, nakakuha na ng momentum, lahat na nasa kanila na. And CE, a lot of pressure on this team to perform, especially here sa pistol round. Dahil ito na naman yung magde-dictate ng pacing para sa susunod. 3v1, Hem6, alam nila exactly kung saan siya manggagaling. Anong magawa si him? 6 tatlo, nakatingin sa'yo. Okay, wait lang. Okay. Wait lang daw, let him cook, pero ayaw ipagluto ngayon ng sinigang ng MEOW ang mga taga-Carti Esports. And they might be getting this na talaga dahil 10-3 tapos akala natin, malay natin may magbago sa defending, but wala eh. I think mas solido pa nga ata yung defending nila kaysa sa attacking nila at this point there. And teams, if makakalaban yung Old Stinky Cat, mukhang maraming gustong umayaw sa bind map nila. Ang ganda ng combination ng Gecko together with that Sky. Hindi mo usually nakikita yan eh. May instaban ata to sa mga susunod na laban ng MEOW at kung sino man ang team na tatapat para sa kanila. MEOW, you see that control towards showers. Ayaw nila magpadaan dito. Si Hem6, unti-unti lang din yung ginagapang. Baka sakaling may tumawid sa smoke na to at mahuli niya nga. Pero this is just more of a play for picks kind of scenario for both sides of the team. Oh, talagang, you know what? They're just too good today. Yun lang talaga ang meron. 3 members, wala silang magawa ngayon. Yung bonus pa napunta sa side ng MEOW. Lahat sila bumagsak. And right now, 2 na lang before MEOW can finally grasp this. Pero remember, full buy naman na for Carti Esports. May puso pa rin naman ang team na to. Pero syempre marami silang kakainin na bigas para lang dito. Maraming perfect rounds ang kailangan nilang kuhanin actually para sa puntos na gusto nilang bawiin at gusto nilang makuha. So far, momentum-wise, completely nasa side din talaga ng MEOW. Let's see what they can do. At ngayon na nga din, may kita natin na pagdating sa Carti Esports, finally, that aggressiveness ngayon ng mga taga-MEOW, pinigilan nila Gabo. Oo, na-shutdown siya. Pero hindi pa naman tapos ang problema ng mga taga-MEOW. Dahil po problemahin nila na sila ngayon ay 3 na lang at entry na papuntang A-site. Itong mga taga-Carti Esports, Eugene S finally together with the Hem6 as they take down Owen Cutie.
Onyx na lang, together with Dignified ang natitira. Spike planted. Napaka-careful nilang mag-take ng site. Gusto talaga nilang i-check every angle, which is good. Dignified though, nakaspot siya ng isa at least sa lamps. And the Onyx all the way from behind. Alam nilang may A short, alam nilang may lamps. Ang dami nilang alam anong gagawin nila sa intel, sa info na to. Last player standing. At ngayon na nga din, 4-11 guys. Diyos ko, napakainit. Ang init masyado. Natong mga taga-C, ito na ba yung tatawag natin na comeback? Pero sana may comeback talaga yung ibang, yung ano nga eh. Yung Casniel nga, hindi na magka-comeback eh. So, tingnan natin kung ide-deny nga ba to ng C ngayon, Terror. Eh, yung Pero Liz Queen nag-comeback. Pinapatay ako ng Discord ngayon. Pinapatay ako ng Discord. Pero ito na nga. Buhay muli ang sistema natin. Tingnan natin. Para sa susunod na rounds na to. Kabo. May cam. At again, the entry towards the site. Para sa mga team members natin, Eugene S. naghahanap ng pwedeng mapatay. There's one towards heaven and Him6 nakahanap ng isa. At ngayon na nga, nakikita na natin ang mga taga-Carti Esports together with MEOW. Pero nga lang, kailangan na mag-meeting itong mga taga-MEOW, okay? Eugene S is gonna go daw. Sobrang advanced mag-isip, diba, ng ating overlays. Pero may kasama na kagad na... Uy, kasama ng orbital strike, naluto si Safe! Naluto ngayon! At dalawa na lang sa dalawa, pero time is ticking. Meron pang camera, tignan yung camera, baka hindi kayo na. Nasa Instagram na kayo, pero nga lang, mukhang magiging 1v1 ko po, saves the game. At lumalaban ang mga taga-CE, Taylor! Laban, walang babawi. Pero sila ang tunay na bumabawi dito, Ray. 11, at least, kahit pa paano, no? Sabi natin kanina na kailangan perfect yung mga rounds na makita natin at mapanood natin mula dito sa Carti Esports. At for them, 11-5, slowly but surely ginagapang nila yung mga rounds na yan. Time out mula sa Stinky Cat or Old Stinky Cat. Tignan natin kung ano magiging scenario nila dito. They only need one more round para sa match point. Kailangan na nilang tawagin si Coach. Ano yung kailangan ayusin dahil di na rin sila natutuwa ngayon. Safe, talagang yung aggressive siguro ng mga taga-MEOW, hindi nila kailangan mag-play aggressive. I mean, I get it na meron naman sila good combination ng DZ together with that Sky. But then, ang layo masyado ng mga taga-Carti Esports eh. Sobrang ang nangyayari dito guys right now is that hinihintay lang nila ma-waste ng MEOW yung kanika nilang mga utilities ngayon. There. Let's see. Wala silang pera, Bessie. It's gonna be eco round for MEOW. Unang beses nilang naramdaman na mag-eco round dito. Ang nakakainis kasi pag nagsasalita ako, saka nagre-red ang kulay ng mundo. Pag nagsasalita ako, saka lang nagre-red. Anyway, dalawa na ang napitas! This eco round so far! Owen Cutie picks up that 2 kills and this might give them a huge advantage, especially kahit wala silang baril dito, 3 na lang ang natitira. At ang mga taga-MEOW, grabe lang si Owen at sorry guys, laugh trip kasi parang kausap ko ngayon si Robocop. Carti Esports. 3 na lang kaagad, grabe, nagulat sila na top. Natatalo ka na nga lang sa sheriff pa. Napakasakit mo naman, Kuya Eddie. Pero Folex, trinay niyang makapick ko. Meron ba siyang makikita? Wala. Pero iniingat lang pare-pares itong mga to dahil lang si Isa na lang magma-match point na yung mga taga-Carti Esports. At ayaw mo yon. Pero magkocross na ng mundo. Mundo ko'y magiging ikaw by 4 of spades at alam niya pero walang naging. Dito mama, pero low and HP dignified din naman si M6.
At dalawa na lang kagad na 30 titira seconds left. sa isang iglap sa side ng Carti Esports at mukhang mahirap pa i-plant yung spike. Tingnan natin kung makukuha nila yung plant na yan. 20 seconds remaining, Trix. Sinisimulan na nga. 4v2 scenario, lamang sila sa tao. Si Trix, mawawala na nga. Si Owen Cutie ang magiging puhunan ng MEOW dito para sa kanilang match point on an eco round. Gabo! Lumalaban pa rin. 3v1, doable nga ba? That's gonna be Gabo going down instead. At ito na nga, Ray. Match point para sa MEOW. Eco round pa. Lahat nagawa na. Pero sayang eh. Siguro for seeing medyo Player standing. heartbreaking yon. At talagang I'm happy na talagang itong si Owen, he really risked that. That was really risky, pero he's really into it. Pero on the other side, napabayaan nila. Sabi ko nga, always respect the sheriff crowd dahil hindi mo alam kung tatama sa'yo yan or hindi. At finally, tumama nga kagad against them at match point na mataga meow. Grabe yung server ng Discord eh, no? Pag chismisan, green. Pag casting, red. Grabe naman. Pushing towards Bilong. It's gonna be MEOW players. Dalawa nga sila. Folex. Mangunguna na nga as he gets the first initial pick off. Gabo naman. Quickly traded as well. Si Trix mabubura na rin. This is gonna be it nga ba? 2v2 ang meron tayo ngayon. Eugene, naghahanap ng pwedeng matamaan ng showstopper na to pero wala. Hindi makukuha. Hindi makakapitalize yung showstopper na yan. Oh, nasayang lahat ng effort. Pero remember, may ano tayo ngayon. Monster on the loose by DZ and medyo mahirap to. It's a big risk para sa mga Carti Esports as of now. But let's wait and see. Dahil ngayon, may kasama pa kagad. Pero Spike okay, down that A. was really sneaky. At si M6 na lang kagad ang natito. Natatandaan nyo, meron pa tayo ngayong ultimate ni DZ. Pwede siyang makita. Hindi niya di nag-overthink na ngayon si M6. Pero Oh si no, M6 ito na. naman yan. OMG! The hunting begins! Nakita ba ng trash? Hindi. Pero mukhang si Hem6 ang aabante dito. 1v1 scenario. Owen Cutie nakapag-tap ng spike. This forces Hem6 to at least get close. Almost na madedefuse na. Pero naabutan pa rin siya ni Hem6. Clutch na matindi. Dahil kung hindi, talo na sila. Beshi, alam mo kung ano nangyari doon? Nagmadali. Ano? Huwag kayong magmamadali. Guys, mahirap dapat hintayin nyo. Sabi nga ng Aldab, sa tamang panahon. At yun o, talagang sabi ko sa inyo, ganda na sana. Nung knife out ni DZ, please, ipag-practice nyo yan na hindi siya nagna-knife out. Parati na lang. Parati na lang sa yung ultimate niya eh. Pero okay, 6-12 by 6 rounds pa naman Taylor na kayang habulin ng Carti Esports para mag-OT. And so far, ito yung mga best rounds na nakita natin anyway mula sa Carti Esports. Yung kanilang attacker side. Napakadaming ultimates ang available para sa round na to actually. Even the showstopper and the seekers mula sa MEOW nandyan. Pero may orbital strike seekers at Cypher. Ult din naman itong Carti Esports. It all just matters kung paano nila gagamitin yan. But the first initial plan is to get some space here at si Dizzy. Makakahanap ng kill. Makakadalawa ba? Hindi na dahil na flash out din siya dito. And with the orbital strike, they also managed to pick up 4v1, 3v1. Lahat na nagkakapatayan left and right. Pero ito, plant ng Spike. Folex, may ultimate pa gagamitin niya kaya. Kaya pa kaya to? Ayun lang, Mr. Folex. Sasabihin ko palang kaya. Sinisetapan mo pa lang ng maganda eh. Oo, kakas ko pa lang eh. Wala eh, di kinaya eh. Grabe ang sakit noon. Pero meow, nako po, nakahabol pa ang Carti Esports. Pumupuso pa sila. Wala pang matik dito guys. Pahihirapan pa rin sila ng CE. Baka kailangan naka-thrifty sila, best. Baka yun yung swerte. Kailangan naka-pistol lang. Nandun daw yung best luck pagdating sa mga takes natin on the site itself. But it's quite obvious na sa attackers, mas malakas ang dalawang teams na to actually. MEOW, they're just one round away from winning actually this match up. At feeling ko,
Sa official buy round nila, magta-time out tong MEOW para sa isang napakamatinding plano eh. Nakahanda na ang MEOW ngayon sa kanilang showstopper. Meron pang Seekers. They just need to get that one first frag from Owen Cutie. Yung crosser ni Owen, no, sana all. Ganyan kaganda yung crosser. Kapag ako nag-crosser ng ganyan, hindi yan tatama. At mukhang naamoy nila. So pipigilan ngayon ni Owen. At titignan natin kung makakalamang nga ba siya ng isa. Finally spot UJNS! Nakuha siya ng isa. That's kind of UJ guess. Pero dapat no recklessness sa side ngayon ng MEOW Terror. Ang bilis mag-rotate ng players ng MEOW. Magpa-plant pa lang sila, nasa city na. Ito na agad yung retake, agad-agad mula sa taas. That's gonna be dignified, getting a double even. What a flick mula sa kanya. Seekers, nilabas na rin dito. Is it gonna be it? The final round na nga ba para sa MEOW? Si Trix lumaban pa. That's gonna be the first kill na makukuha niya. And now safe to also manage to pick up one. Nakagat, pero lalaban pa. Oh my God! DZFPS secures the kill instead. Match point, tapos na. Nagpadali na naman! At nanalo pa rin ang mga taga... Meow, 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 meow. Oh, thank you, Kat! Sila pa rin ang nanalo ngayon. Grabe, sabi sa inyo, tuwing thrifty sila na nanalo. Guys, mag-thrifty na lang kayo sa lahat ng rounds para kayo ang manalo. Congratulations na naman. Clean 2-0 mula sa Old Stinky Cat. And I'm actually really surprised sa performance nila once again in Bind Map. Ang kagandahan din kasi nun sa game na to actually, for the side specifically of MEOW, is yung first half nila, sobrang naging one-sided na matindi to the fact na ang dami nilang space para magkamali. So even no matter how many rounds na mag-eco sila, no matter how many rounds as well na makuha to ng Carti Esports, the pressure was never on their side. It was always in Carti Esports to perform dahil over and over again, it seems like even yung defense ng MEOW, kaya nilang masagot yung Carti Esports because of how careful and wary they are dun sa mga positioning nila. Remember, 9-3. Tapos, nanalo pa sila ng pistol round ng second half. Nanalo din sila ng bonus. Nanalo din sila ng mga thrifties. Ang daming nasayang. Siguro, if may mga thrifties na hindi na nanalo itong Carti Esports, it could have been different. But then, all in all, Old Stinky Cat, ang smart nila pagdating sa bind. Maraming teams ngayon, kung ako sa inyo, mahirap sila kalabanan ngayon sa bind map dahil flawless ang execution nila. 13-7. Sino ngayon ang nag-grow up? Si Owen, si MEOW Owen Cutie. Mula sa side ng MEOW with a total of 20 kills all in all. Well, on the other side, Trix also performed at his best. But then, the big difference din dito is yung mga Battle of the Rays nga natin. Sabi ko nga, hindi ako 100% big fan. At pagdating sa kay Folex and Eugene kapag naka-raise sila. But Folex right now, nag-improve siya while Eugene medyo naging cold talaga itong map na to for him. At saka, ang dami rin mga rounds na yung eco mula sa MEOW, nakukuha pa rin nila yung pick-offs na gusto nilang makuha eh. Nagagawa pa rin nilang papuntahin sa mga 2v1 scenario yung sitwasyon kahit naka-full buy itong Carti Esports. And I think the big part of that is yung aggressiveness and yung confidence ng MEOW to take space compared to that defense that Carti Esports was showing a while ago kung saan sobrang backed away sila into giving out so much space sa MEOW that they also get shocked na napakalalim na rin pala ng ibang mga players nga dito because of that certain aggressiveness. Again, 2-0 para sa side ng MEOW. Ang gandang panimula na naman para sa kanila, and especially going against Carti Esports here as well. And yun nga, sabi nga natin, Ray, no? Baka sa susunod itong bind, magbababay sa mga map pool netong MEOW dahil ibaban. Oo, takot yung ano nila eh. At ito pa, happy ako na dati kasi mga teams, takot na takot sila i-touch yung Gecko eh. Diba? Even ako mismo, parang hindi ko nakikita na sobrang viable ni Gecko. But because of those changes, wala ka na nga ganong power pagdating kapag sa Sky. Ngayon, maximize talaga. And it takes a good player to get
a good Gecko. At nangyari nga yun, I'm happy for DZ. Ang ganda ng mga flash, ang laki ng mga impacts niyan. Yung Gecko din as well, rather yung Wingman as well. Nung nasa attacking sila, yan talaga yung tumulong sa kanila. Once na pull off na yan, magpo-push sila, walang katakot-takot. And Folex, lahat ngayon for Old Sticky Cat, naka-tied up. And sinabi ko to sa prediction ko actually, na pagdating sa Old Sticky Cat, I really do think they are the dark horse here. They always can take down yung mga teams na kayang-kaya talaga nila. And I think deserve nila to. But on the other side naman, Carti Esports, so much room for improvement. Sabi ko nga, marami pa tayong days, guys, para makabawi sila. And tignan natin kung kakayanin ba nila going up against other teams as well. Kahit nga yung final round na yun, naging star pa rin si Wingman eh. Siya yung nagde-defuse nung spike halfway, tas naka-smoke, kaya na-force out yung players ng Carti na sumilip na. Again, so much possibilities. Excited with seeing more geckos basically sa mga matches na meron nga tayo dito, especially sa VCTPH. Pero syempre, yun na ang first series na meron tayo. 2-0 nga ang naging score natin dyan. Pero may susunod pa. When we also go back. Yan ang katanungan. Ano nga ba magiging resulta ng mga susunod na matches natin para sa araw na ito? But right now, magpapaalam muna kami kung nga pala si Taylor at syempre kasama ko si Rere. Panel, please do take it away. Yun. Maraming salamat syempre sa ating mga casters. Nandito tayo para pag-usapan kung ano nga ba ang mabilis-mabilis sa mga pangyayari. Dax, how did you feel about that series? I did feel like that when I saw Bind get through the map draft. I'm like, OSC is gonna look to end it there. And that's exactly what happened. Maganda naman yung laban na dinala dito ng Carti Esports. We saw them be very competitive on Ascent. And truthfully, nagka-chance sila dito sa Bind kasi nakakuha sila rounds on the defense. Pero when the going gets tough, Wingman is tougher. And you guys saw the ending, right? Wingman on the defuse, tas nandun si parang Dizzy kasama niya. They were just a tandem to finish off the job with. I mean, hey, he ain't dizzy for a reason. I mean, kaya-kaya niya talagang gamitin yung Gecko. Always has been. And the thing about dito sa Old Stinky Cat is yung kanilang asset against Valhalla is 11-13. So they're just behind for how many points lang. And ngayon, nung nakuha nga yun sa unang map draft pa lang na sinabi nga sa atin ni Dax, talagang komportable din sila sa mapang iyon. And when we look at kung sino nga ba yung pinaka naging komportable sa laban na yun, sino ba ang MVP natin of that series? Now, nanalo na ni Onyx. Actually, Game 1, yung kanyang Killjoy, kung hindi ako nagkakamali, 33. Top frag. Tama ka dun, Rolf. Like, it's crazy to think that Aeonix had such a good performance today. At ito pa yung pinaka gusto ko i-point out. Nung first map na yon, ilan ang first kills mismo ni Aeonix? 7 out of the 22 rounds. Yung Killjoy pa, unang pumapalo sa laban, diba? And it has been such a big moment for him, especially nung galing Gale Lab pa lang, na he's that role player. He's really coming in to shine as a star here for Old Stinky Cat rin Yeah, Cyrus, yung sa game number 2 naman, as the Brimstone, ano naman ang masasabi mo sa performance ni Onyx? Kasi ako, nakita yung huling-huling memory ko, yung may smoke pa na naibato pa for the defuse ng Wingman Yeah, actually halos tulad rin na sinabi ng ating mga casters, no, yung iba talaga yung mga lineups and molly after mollies na i-utilize dito, and yung pag-layering nila nung mga skills na yon talagang would save a lot of those corners and even yung mga diffuser plays nila. Kaya definitely Onyx is well-deserved MVP. Yeah. And in-expect din naman natin na all the Stinky Cats ang eventually mananalo sa game na to. At sila nga talaga ang nanalo. And now, meron tayong chance makausap ang isang miyembro ng MEOW. Sino nga ba itong mga kasama natin? Hello, boss? Hello po. Okay. Hello? Hello po. Hi! Ayun! Rinig natin. So, honestly, I'll take the floor here, guys. I kind of just want to ask you one very important question to start with. Sino gumawa ng logo nyo, guys? Kasi, ang ganda ng artwork, Ang cute. Sino gumawa ng logo? Hindi ko rin po alam.
Okay, congrats, man. Siyempre, ikaw, napakaganda ng performance ngayong araw. Talagang parang inown mo yung buong series na yun, hindi lang game. So, anong masasabi mo dun sa performance nyo as a team at paano kayo nanalo? Nung una po medyo nagkakagulo pa po kami sa mga comps. So parang ako, syempre, feel na feel ko yung laro. Nag-step up ako para mapakalma yung team. Then after that, tuloy-tuloy na po yung magandang ano namin. Ang ganda. Ang ganda ng, Wow. ng sinabi Feel na dito. feel. Feel na No? feel. Cyrus, I believe you have a question Sana all lahat ng feelings tama. Pero ito na nga, ano dito. What a successful week. Sobrang congratulations na tapos itong week na to na puro panalo. Is there any celebration ng team? Or ano bang ganap nyo this weekend? Paano kayo mag-chill or may celebration magaganap? So far po wala pa rin po pinaplano, pero feeling ko po bukas may practice na po agad kami. Practice agad, walang pahipahinga. Kailangan Init, po feel na feel mag-prepare na. pa sa susunod mga games. And honestly, because of that, I kind of want to ask again another question. Dahil, kung napansin nyo guys, kayo na ang unang 2-0 team natin dito sa VCTPH. So, Old Stinky Cat at the very top of the standings. Patatanong ko na lang kung paano kayo nag-prepare coming into this group stage. Kasi galing pa kayong open qualifiers. Meron bang naiba in between open qualifiers and group stage para maghanda kayo para sa mga matches nyo kahapon at ngayon? So far wala naman po eh. Parang ang lagi na lang po namin tinatatak sa isip namin is usual, parang nag-i-scrims lang para alis yung kaba namin. Tapos ayun po. Okay, good to hear. Thank you. Ito na yung chance mo na mag-shoutout ng mga special someones mo or magpasalamat sa fans ninyo at mag-invite ng mga tao na panoorin pa yung mga laro ninyo in the future. Ayun, unang-una shoutout po sa mga kampi ko. Kay DZ, kay FIL, kay Ash, kay Digny, kay Owen, at sa mga ibang nanonood dyan guys. Supportan nyo po kami. Marami po kaming games. Pati yung mga ibang teams. Tsaka shoutout po sa crush ko. Hey, name drop naman! Name drop, wala pang name drop dyan, boss. Ito na yun. Nahihirap po ako eh. Ang lakas-lakas mag-Valorant. Tayo magsalita dito. Naiya. Naiya pa. Pero, alam niya na yun. Alam niya na yun yung Alam na crush mo. niya. Alam niya na po yun. Alam niya na po yun. Maraming salamat at good luck sa inyong mga next matches. Congratulations for the victory at mukhang feel nyo nga. So magpa-practice pa kayo. Hahayaan na muna namin kayo. Maraming salamat. Thank you so much. Alright. And laban agad bukas na Dax. Parang no time to celebrate whatsoever. I mean, you always wanna be scrimming kasi alam mo nun, kailangan pa mag-prepare, marami kayong oras before your next series, right? Pero isipin nyo na lang, with the momentum Old Stinky Cat has right now, pwede sila mag-vie for a top spot dito sa VCTPH. Yeah. And you are again watching VCTPH 2024, brought to us by Minasi Global, the official tournament organizer of the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Yeah, and also thanks to our official super app, Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. Last but not the least, this tournament is officially sanctioned by Games and Amusement Board. Hello po. At yan po ang first series ng ating laban. It's a 2-0 dominant fashion won by Old Stinky Cat. Wag po kayong alis. Dahil sa pagbabalik, it's gonna be 2 more series actually na mapapanood natin today. VCTPH 2024 will be right back.
Back in action para sa VCTPH 2024. Nandito po kayo sa ating broadcast kasama si Wolf, your panel host. Kasama ko naman, Ray as well as Fluffy. How you doing? Good. Hey, masaya kami ngayon, Wolf. Ikaw, masaya ka din? Lagi naman tayong naghahanap ng Yeah. paraan para sumaya. At actually, masaya ako ngayon dahil kasama ko si Fluffy for, I think this probably is the first time. I think so Nah. too. Yeah, also. How are you, Fluffy? How are you doing? Good. Kinda tiring kasi yung first series natin today. Napakalakas yung both teams, but I think slight adjustments really pulled through for one of them, so congrats to them. But right now, excited too because of our upcoming game. That's right. And just to remind everyone, Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. And guys, we would also like to thank our official super app, Grab. You can score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver, delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. And last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. At ang ating mapapanood ngayon ay Just Us going up against Oasis. And para mabigyan natin ng context ang mga viewers natin, is this a series na Oasis-sided talaga? Especially dahil dun sa kanilang, I don't know, experience at sila yung mas pinapaboran? Or do you think this will be a close series? Simulan natin kay Fluffy. Well, personally, I do think that Oasis, they had a rough start in their opening game dito, yung debut nila. Pero ngayon, I'm sure that there's a lot of adjustments. And I have a lot of faith in their core team, plus yung addition of dubstep. So I think kaya naman nila against a team like Just Us. I gotta agree din talaga with Fluffy. Alam naman natin it's just the first day when it was nung 14. But then, at the same time, looking at some of our games coming in from the teams ng Open Qualifiers, yung Old Sticky Cat, sobrang crazy nila as a team. Yeah. And I think yung surprise factor ay meron pa rin, no? Going up against Just Us, they also have their own identity. So this might be hard for Oasis Gaming to actually decipher at, pero sana maging successful sila pagdating doon. At yung, would you agree with some of the comments? Kasi parang nagbabasa din ako ng mga opinion ng mga tao about Just Us as a team. Parang meron naman talaga players na kayang sumabay talaga. Kinailangan lang talaga nilang mag-open qualifier dahil parang technically speaking rebuild phase dun sa ilan sa mga miyembro na to. Do you actually think na itong Just Us as a team ay ganun worthy of battling it out? Kumbaga nakakasabay sila sa mga invited teams natin dito sa liga? Yeah, I gotta agree. Totoo, kayang-kaya ng Just Us. The fact that people can tell that na kaya nilang lumaban against Oasis Gaming, I think it won't be a big problem for Just Us. I mean, they have a lot of teams na may VCTPH experience na. We have your Second Love na nanggaling syempre sa mga previous teams niya. If I remember, APH and Lloyd Dream, he came from a Game Lab. Siya yung nag-sub nung hindi na nakalaro. Si Fall X, si Par, syempre nakita na natin yan. I saw ano din naman si Psycho din at the same time. So lahat sila guys, halos lahat yung core team natin, sabihin natin, sila ay may malakas talaga na experience. And you can't underestimate a team that came from open qualifiers. Why? Kasi ang dami na lang nasubukan, ang dami na lang napuntahan na teams bago sila makatuntong dito. That's very true. I mean, isipin na natin na yung team kunwari ng Oasis, they have a lot of pressure talaga on their shoulders because they have that org, they have a lot of parang expectations na nadikit sa nila, pero mas free-flowing talaga yung Just Us. They have really nothing to lose and you don't know, or you're not really ready for what you might expect from a team with nothing to lose. And ang kanilang mga kalaban, syempre, kailangan natin pag-usapan ng Oasis. Bilang resident na laging assigned sa Oasis Gaming, ano pa ba ang pwede mong masabi sa Oasis Gaming, Fluffy? I mean, honestly, at this point, they have still very young players. Baka umakit yung average ng konti with the addition of dubstep. Pero in terms of veterancy, pantay na pantay sila. Wild Oreo, Kelly S, Savvy, Marky, dubstep. When you look at this, they're all duelists, so they can shoot. But the problem is fitting them in their new roles. And with new leadership then, with dubstep being that IGL, a bit of growing pains in their opening games. But I feel like over time, Oasis has always shown them their resiliency. And it really is one of the reasons why they've been always in that top 2 spot.
Ano pa ang dadagdag ko lang din about Oasis Gaming is that ang tagal na lang nandito, di ba? They've been here since 2020, 2021. And parati na lang sinasabi, this will be our year, di ba? So sana talaga itong 2024, knowing that there's just a lot of changes pagdating sa meta, pagdating sa mga map changes natin, maybe 2024 is something they want to seek already into winning that #1 title here in the Philippines. Gusto kong tanongin dito si Fluffy about dun sa changing of roles. Parang growing up sa esports, ang pagbago ng role ay isang bagay na talagang mahabang process siya. It's not instantly, obviously. At usually, mga years talaga, parang 2 years or parang tatagal ka muna sa eksena, magcha-champion ka muna bago ka magpalit ng role mo when you get a little bit older. But why do you think ito yung naging decision ng ibang mga players tapos na pagpasok nila dun sa Oasis? Bakit sila nag-adjust ng sobra para lang mabuo yung team na yan? Well, sometimes, it's really case to case, so it is just off a guess. But when some players are really comfy talaga with their current roles, the newer ones generally just have to adjust kasi yun na yung tried and tested na gumagana. Kunwari Oasis, Marky, as well as Wild Oreo have played multiple roles. First, they were parang Star Duelists, then they moved to Initiators, Controllers, sometimes Sentinel. So a lot of these shuffles, just trying to parang hinaharap nila kung ano yung tamang timpla para sa team. And with Dubstep, I think that having that veteran, not just in terms of leadership, but also stability within the team emotionally, can really help a lot of yung mga younger members nila. Yeah. And Ray, hindi ganun kaganda ang resulta para sa Oasis Gaming when they went up against Naos first. At madaming nag-expect na magiging sobrang close na 2-1, but it was a 2-0 in the end. Tingin mo ba naging factor yung pag-adjust na yun at yung chemistry na hinahanap natin for Oasis Gaming? That's why they eventually lost to a team na may changes din naman kahit paano, but not as much as theirs. Of course, nakita na natin yan na pagdating sa Oasis, ang ganda ng start nila parati. But the problem is they always end up really short sa mga moments na kailangan na nanalo sila. And sabi nga natin, kahit sabihin mo nag-change sila, may mga konting changes pa rin for Oasis, it's still a big change. Siyempre, nagbago sila ng IGL, nagbago pa rin sila ng roles. And at the same time, it leaves you one question, hanggang saan ba magagamit yung flexibility, di ba, ng players nila? Kasi kung ano-ani mo yung flexibility sometimes when you're going up against a team na may mastery pagdating sa kanilang mga agents. But on the other side naman, pagdating nga sa Naos, we talk about this in the interview din kaya sila nanalo. Dahil sabi ni Ja, parang wala naman din nagbago nung inad nila si Eman together with Modger because they used to be teammates with Modger in addition of one of Eman coming in from his experience in the Pacific. Sobrang hindi naman naging malaking impact for now. So this is so promising dapat for Oasis kasi you're going up against a team na may mas madami kang experience So dapat talaga ma-use nila to ng maayos. Yeah, and despite yung sinabi nga nating growing pains about dun sa pag-adjust at alam natin na hindi nga ganun kaganda yung resulta for Oasis Gaming, I still think na sila ang parang favor dito sa series na to. And actually, yan yung segue natin papunta dun sa my predictions because that's my prediction about this particular series. I feel na Oasis ang mas madaling paboran dito sa series na to if you are a fan of VCT. But for you, Fluffy, who do you think is going to take the series? I mean, it's really hard to judge an unknown kasi kita naman natin that Just Us has that firepower to take out yung mga veteran players. That's what they did against Carti Esports, who have players of the same experience level of Oasis. But Oasis has been a team, at least a core, for a longer time. And that's the reason why I think they're going to win. And Oasis is, for me, the better team today. And hopefully they win this match. Ako din. Yun din ang akin. I think Oasis just has it sa better composition, better strats, better back-end team, better talaga all in all pagdating sa kanilang players experience pa lang. They've been into Ascension, they've been into a lot of Tier 1 tournaments. So, I really do think this is going to be an Oasis time. Alright, alam nyo, the last time na unanimous to, na-curse yung team na yon. But we'll see. That's Ray and Fluffy as well as Wolf for the panel. Ngayon, ibabato na natin sa ating mga casters for the map veto. Kompleto ang iba't ibang klase ng curse. May Ray curse, may panel curse, at may Osiris curse. Kasama si Taylor. Kami ang magdadala ng bakbakan ngayon dito sa Just Us versus Oasis. Kumusta naman dyan? Mukhang may araw na. May araw na. Kanina kulay orange ako kasi warm yung lighting. Ngayon, nagkaroon na ng liwanag sa mundo ng Alemanya, no? Pero, Bessie,
nung season 1 ng VCT, kinauna-unahan pa, ang Oo. tawag namin terror curse. So lahat na Ayun. ng curse na pwede mong Ayun pagsama-samahin, pala. nasa araw na ito. 'Di ba? Pero big shoutouts muna kay Vil at nandito, naman. ayan, sumisigaw rin siya sa ating Discord ngayon habang may kasamang Cloudburst. At syempre, nandito na nga tayo sa second series of the day itself. Na-mention mo na nga yung dalawang teams na Yep. meron tayo. Pero may panel curse nga ba talaga? Last time balita ko na lahat sila nag-Oasis, nag-OAS. Oo. Mukhang natalo ang Oasis during that time. Pero mangyayari ba yon sa Just Us? May prediction ka ba dito para sa match na to, Cyrus? I mean, convincing naman talaga na this should be Oasis. Iba yung gutom nila ngayon. Pero ang inaalala ko kasi, nasa honeymoon phase pa eh. Parang may mga adjustments pa silang kailangan ayusin. Kaya pwede pa silang malason ng Just Us na medyo may ramdam na natin yung mga combinations nila. So, as much as I want to go Oasis, medyo nahatak pa ako ng Just Us eh, na gutom din sa panalo. Ikaw ba, meron ka na bang solid decision dito? Para maiba, Just Us na lang ako. Di ba? Yun. Para lahat sila, sige, Oasis na kayong lahat muna ngayon. Ako na muna, ang villain muna para sa araw na to against them. Just Us muna ako para sa araw na ito. Pero, syempre, with regards to experience nga and with regards to, obviously, yung strongest teams na meron tayo sa Pilipinas, definitely Oasis Gaming yung isa sa mga pangalan na paulit-ulit nating maririnig dyan. And with this, obviously, yung stats-wise, mapupunta talaga sa kanila yung advantage. Pero yun nga, gaya ng sabi mo, gutom ang Just Us sa panalo. At syempre, dahil nga din Oasis Gaming has been there since day one. Oo. Maraming VODs, maraming syempre pag-aaral ang kaya at preparation. They have targets on their back and that might be something that Just Us might look forward to. Yeah, and para sa ating map, Vito, bind kaagad ang tinanggal ng Just Us. And alam natin na kinaya naman nila ipanalo ang bind against Carti Esports, pero kasi fairly close. So at least limiting yung capabilities ng Oasis at ang mapa na hindi gusto ni Vil, ang Breeze. Oh, worst map kasi namin yan eh. So, Ayun. binana ng Oasis kasi worst map ng The Mods daw ang Breeze. Kaya naman may mga iba tayong choices dito na pwedeng ang piliin para sa mga teams natin. But for Just Us, pakiramdam ko, Ascent. ayun na nga, sabi ko na nga ba, Ascent, heavy default map, parang series 1 lang natin kanina. Ito yung mga tipong mapa na pang heat check kumbaga. Sinong Ayun. mag-explode? Kasi lahat to, memorize na yung mapa, yung rotation, at yung mga ating pwedeng gamiting agents. So, sino ang mag-heat up? Sino ang magpa-pop off? Ito yung mapa na perfect for that. Oy, Lotus. Excuse me. I was expecting, to be honest, Icebox ang mauuna, pero always has been Decider talaga ang Icebox at some point ng ating mga matches, and pretty decent din naman yung naging performance ng Oasis doon. It's just that, of course, that's Naos. Yun yung home base nila. So definitely, nilagay muna yun, hindi muna nila pipiliin for now. Wanted to go for Lotus, and at least meron tayong 3-site prowess. Wala nang split para sa Just Us, and grabe, kunti na lang malalaman na natin kung saan tayo magtatapos. I feel like yung may decider map dito is actually a sunset. Sunset? Probably not. Dahil ibabanto Wala, ng may gusto ng sunset. Oasis. Oo, kasi nakita daw nila sa stats ng Just Us. Magandang stats ng sunset nila. Kaya naman, ang magiging decider natin is gonna be Icebox instead. Ascent, Lotus, Icebox. Yan ang tatlong mapa na posible nating makita, o kaya naman dalawa kung sakali mang mag 2-0 ang kahit sinong team dito. But I feel like may isa kang Ascent map na pang heavy default. Meron kang Oo. Lotus na marami kang options for the site itself. And then, meron ka namang isang mapa na pang long range. I feel like that's a very viable map pick for both teams na kaya nilang makapag-provide ng certain expectations for us. Yeah, exactly. Feeling ko, yung itong temp check ika nga ni Tay na itong Ascent, ano na siya lahat
ng bilihin nagtataas na at nagbabago, itong Ascent hindi pa rin planong Di pa. baguhin ni Valorant. Kaya anyone's game ang map 1. Kaya it is a really good temp check. Makakita rin tayo ng mga mirror pickups kasi always has been the same standard for any teams ngayon na maglaro talaga dito sa Ascent. Ang pinakamahalaga dyan, syempre, once na makuha yun if makuha man yun ng Oasis, and then maglalaro man sila sa comfort map nila for second, there's a high chance na matapos nila yung laro. But then again, just as Ascent yung kanilang map pick, pwede rin sila mapagsabayan sa Oasis at pwede nilang gulatin itong Oasis or rather, pumunta tayo sa Icebox na talagang naging decider ng napakaraming teams ng mga pangarap at ayun, magkakaalaman tayo papunta sa inyo. Decider ng pangarap eh. No? Oo. Ganun kabigat yung mga matches na meron tayo. Pero ito na nga, as expected, we're bound to see Sovas here, syempre sa dalawang sides. At may KO. Ang pinagkaiba lang actually dito is we're actually seeing a double duelist para sa Just Us, which is si Pars Schofield at si Lloyd Dream na may Jet at Reyna. Ayun. And with a double duelist, it fits itong playstyle ng Just Us and nakita rin natin to yesterday sa kamay nila Georgie. So yung would be the meta na itong Jet ang hahanap ng mga extra kills or dalawa silang magko-control ng mid alongside with Reyna. And then by creating a space doon sa mid, magkikreate ng chaos at may hirapan mag-rotate yung fellow teams. But then again, you have Oasis with 2 ini ngayon dito at the same time meron din tayong Killjoy para i-lockdown nga ang isang site. Kanina pa naman yung Series 1 natin nung nagkaroon ng Ascent, yung Killjoy. Yung mga naging entry fragger natin. Exactly, Tingnan si natin Ionix. kung mag-iiba yung sitwasyon ngayong araw. Pero kanina, di ba, nakausap nila si Ionix. Ramdam na ramdam daw niya yung laro. So, Oo. really depends on, eto nga, yung temp check, yung heat check na sino yung posibleng mag-pop off for the rest of the teams na, or rest of the players na meron tayo on both sides nga. But I do like that double ini. Usually, pagdating sa Ascent, lalo na ang dami mong pwedeng i-punish at napakadami mong information na pwedeng makuha kung ganun yung setup na meron ka sa double ini. It depends really. Depende talaga sa kanila to dahil Osiris, if you think about it, Ascent, nakita na natin to a million times. Yung Oasis nga, 51 times na nilang nilaro to. Grabe. Tulad na sinabi niyo ni Ray Ray kanina, this is just a battle of less mistakes or the impatient. Kung sino unang mawalan ng pasensya, pasensyaan na lang. Talagang yun na malaking lang. punishment, di ba? Ayun, nasimulan na kaagad dito, pistol round. Maaga-agang punish mula sa mga teams natin ngayon. Paranoia has been used, pati yung dalawang swarms. Na-pop na nga din. Pero this just goes for the entry para kay Lloyd Dream na isasara na nga yung doors na yan. And again, this recon sets up 3 players towards lane. Alam nila na may manggagaling from stairs as well. Pero dubstep holding backside. In the end, hindi na kaya tumapat sa tatlo. 2v4 scenario na ngayon. Makakapag-plant na rin sila ng spike and now down to Wild Oreo. 1 versus 4 and no chance. Si Second Love lang yung naging casualty. Unfortunately, para dun sa dalawang players natin na nagstay behind sa boat house, hindi na nila na-hold yung site. Not even a right click from Classic para makakuha doon si Dubby. And a good opener naman para sa Just Us. Napakabilis yung execution nila. Regardless, kahit merong mga nanoswarm, talagang nagtiis pogi sila doon at nagdire-diretso lang patungo sa site. Bilis din ang hyper-rotation mula dito sa players nga ng Oasis na gusto nilang labanan agad-agad tong Justice. But again, nakuha nila yung backside ng mabilisan dahil tatlo rin yung nagpupush doon. The end of the day, pistol round to para sa Oasis. Si Marky lang ang may sheriff so far. Can he get any pick-offs? Yan ang tanong. Habang yung iba sa players ng Just Us, paldo. Maaga-agang nakakuha ng advantage. Si Pars Schofield, naka-vandal na. Team Ace ba naman? So lahat sila already got that bread. At Bulldogs, Vandal, at still a Ghost para kay Psycho. Pero dahan-dahan, tulad ng sinabi natin, default map. Kaya ngayon, chill lang muna. Kailangan magsama-sama ng Oasis dito. Less of a firepower.
Pistols in their hands lang talaga ang mararamdaman natin. Mukhang tama naman ang kanilang read dahil nag-i-stack na yung magkabilang kupunan. Yun nga, nasabi mo, it's a full stack towards a recon setup mula kay Psycho. Dito magkakaalaman. Basag na yung turret pero yung slow mula dito sa mga push para sa mga players nga agad-agad mawawala yung dalawa mula sa Oasis. 3v4 scenario na ngayon. One on towards Jenny and completely dismantled by Just Us. Brute force lang talaga papasok with their high firepower. Bulldog working their way in at inush lang talaga na. Wala nang kailangan pang i-explain doon kasi pagkapasok, a proper scan, force is out yung pwesto doon ni Marque. No? Kitang-kita natin he needs to bail out and syempre masyado nang malalim ang member ng Just Us going for that clean up. Napakadali na lang talaga tapusin itong round na ito. And again, you have Arena as well for your team. So, kayang-kaya nitong mag-flash for the entirety ng teammates na meron ka. 4 ang na-detect dito. Cyrus, si Elias, ata ang papaldo. Na-stuck si Kuya Maloy Dream. Tamang talon-talon na lang. Pero makakasurvive pa rin kahit papaano. Waiting para sa drone. Kailangan niyang umatras. Repossession malala for Kelly right now. Pero ito na ang signal, ang cue ng Oasis to at least back down a little bit and let them reposition themselves para magkaroon ng advantage pa. Yes, and alam naman natin na ito yung bonus round but headshots coming in dito kay Marky pero second love with a double kill. Dubstep, konting silip na lamang, konting buwelo pa. 2 versus 1. Mauunahan niya kaya dito. Oh! Another headshot! Oh, second love! Siya pa ang nanalo sa 2v1. What a clutch for Just Us. Must be stressful for the side of Oasis here dahil hawak na nila yung bola at this point. Kung iisipin mo, that was a 3v1 against this Killjoy. And with a swing, yung shots na nag-connect completely, that must been so hard to take para sa side ng Oasis, lalo na buy round nila yon. Mapipilitan sila ngayon na to just stick on to the Sheriffs instead. And again, magre-rely sila heavily. Can they get that initial pick-off with how careful Just Us is playing right now? And dahil in-expect na nga nila ngayon yung knife na yon at yung aggressive push na ginawa ni Kelly S kanina, adding a layer of protection kay Wild Warrior sa one-way smoke na yon. Kaya naging confident siya doon sa kanyang fragment. But then again, this time, without the firepower that they need, hindi naging aggressive si Kelly S. At they're just waiting patiently habang itong Just Us. Same goes with them. Wow. Wala pang aggressive na push. Interesting smoke as well. Hindi towards sa entrance. Pero instead, very deep on towards A main. As Marky shuts down one. Ito na ata yung cue ng Just Us na, sige, pasukin na natin yung A side dito, Cyrus. Yun nga, mabilis yung kanilang pagpasok with that clear double smoke mula dito kay Jet. Napakadali na lang sa kanila. At, medyo nagkakapalitan dito ng mga palaso. Pero hindi pa rin yung sasapat para ma-take down sila W. Drone, madedetect ang ilan sa mga players ng Oasis. Si Dubstep, knife out mula sa kanya. Hindi niya in-expect na si Schofield nakaabang na. 4v3 scenario na ngayon. Eco round to para sa Oasis. Pero so far, pinapantay nila yung laban. 1-to-1 trade, 2v2 scenario. Retake happening right now. Is it gonna happen at all? Yan ang tanong dahil Savvy is also gonna be punished. 4-0, Osiris. Grabe naman, hindi natin in-expect to para sa Just Us, ha? Is this the panel curse? Or masyado lang maaga para isipin pa ito ngayon as Oasis ngayon? This will be their bye round. It's just that Just Us, they are ahead sa kanilang mga execution at wala namang makakapigil dito sa Reyna at sa Jet, eh. Kahit sabihin natin na meron tayong mga nano swarm, once na makadash na to, no cipher or not even a fade para nga ma-seize or mag-slow down yung kanilang tempo dito. Napakadali i-storm ng front ng Oasis with just a good recon or information from Just Us. Alam na nila kung sino i-deal with nila. The thing is as well, nakikita mo yung confidence sa side ng Oasis and those aggressive peaks na ginagawa nila. O kaya naman yung retake scenario na naku-caught off guard sila ng Just Us with a knife out. For example, with Dubstep,
it happens because you have that confidence na kaya mong lumaban. But sometimes, it can be a problem, lalo na kung hindi sakto yung pagkakabasa mo kung paano maglaro tong players ng Just Us. And so far, nahihirapan pa rin ang Oasis sa pagbasa na yan. This is their official buy round. Ito na yung oras na finally may operator sila at baka makuha nila si Second Love. Yun na nga, saktong-sakto sa pagkakasabi. Now, down to 4 players. Careful. And yung drone na yun, maganda na eh. Hindi na na-detect si Second Love. Pero Marky with the patience ngayon, magiging patient naman ng members ng Just Us dahil sila na ang papasok. Good headshot coming in from Wild Oreo. Pero si Park Schofield with the trade. Ito na, ginamit na rin ang kanyang smoke. Another kill na mga galing sa Oasis at they are pushing in and pushing hard as Wild Oreo goes for high definition kills para makuha ang kanilang unang puntos. Grabe yun. Parang nag-aim labs si Kuya mo Wild Oreo pagdating sa A-main. Bumanto pa And siya ito ng yung smoke sinasabi natin. Yun nga eh. Ito yung sinasabi natin kanina. You have to be more wary. You have to be more careful with how you read the team. Dahil when it comes to safe play para sa side ng Oasis, it seems to be much favoring them. Mas pabor para sa kanila ata yung safe play na ginagawa nila compared dun sa aggressive na take nila towards A main since a while ago. But still, they want to get that advantage pagdating sa space na kine-create nga nito. As Lloyd Dream has the knives out, yung iba sa kanila, at least naka-vandal pa rin naman. Yes, so meron pang sapat na pera and meron pang Empress no for any clutch capabilities if Park Schofield gusto talagang magwala. Repulsive naman with From the Shadows if gusto nilang magbago ng mga posisyon. Kelly S has a decision dahil may comment tayo dito na pwedeng mag-cancel out ng push na ito. Pero mukhang decided na sila. It's A-time! Smoke just in time, Lloyd Dream. Mamamatay, lalo na may swarm pa dyan. Ito na yung matinding crossfire na isinet up ng Oasis. And so far, it's been working out greatly and heavily in their favor. 3v1 scenario. Alam nila na mid yung hinahawakan ni Second Love dahil natag nung drone actually yung kanyang turret from mid a while ago. So, they're at least aware that it might be mid take. Si Marky nga, nakita yung kanyang bunbunan pero si Dubstep ang makakahanap sa kanya. And exactly, no, nakikita natin ngayon yung value ni Marky with just operators staying sa B main at tagabantay lamang so they can bank on more help or more firepower. The crossfire nga na in-establish nila sa A. And definitely, alam natin na Just Us, mas gusto nila lumusob sa site na yon. Makikita natin yan, mukhang tila gusto rin nila doon. Although, mukhang default muna as Spike is being left out sa kanilang spawn. Iba ang magiging approach nila sa game na to. Mukhang mag-i-slow down na itong Just Us. Exactly. It would be that play for picks na gusto nilang gawin. Especially, medyo broken by rin ang players ng Just Us dito. So this operator from Marky doesn't connect for once. Pero may second chance siya. Pero si Second Love, mawawala muna rito. He had the Marshall, pero the shot didn't connect. So it's now a 5v4. Kelly S, ganda yung kanyang hinahawakan na off angle. It's either makaka-catch off guard siya o makaka-catch off guard niya to. Sino man ang ma-off angle? Si Psycho. Bakit yun na nga nasiko ni Psycho dito? Si Dubstep pa lang naniko pero ngayon nakikita na natin Wild Oreos. Hindi makakuha na naman si Park Schofield ng konting kapalitan doon but this will be a 2 versus 4. They got the control mid and moving na sila sa 3. Paranoia settling in. Already the queue para makapag-setup nga. Habang inaantay lang nila tong swarm na matapos, Savvy, heavily aware na baka hindi nila tinawid. Yan! Pumasok sa loob ng smoke, namatay! Yun na nga ang katapusan ng Just Us sa isang smoke lang. Masyadong confident doon na mag-swing. Alam mo tawag doon, Osiris? Ano? Smoke criminal. Ay, yung pala yun. Are you okay, no? Tinanong niya pa, no? Are you okay? Tinanong niya pa. Okay? Binulungan niya pa. Pero grabe, no? 2 nano plus firepower. Para lang masigurado yun ni Savvy. And with 4 ultimates on both ends, round 8 might be an explosion round. By round din ito ng Just Us. Ang bilis din nila actually mabawi yung 4-0 kung tutuusin. Think about it, they're only 1 step away from gaining back
the scoreline here into a tie. Pero ito nga, the more slower the Just Us plays, the more wary they have to be with the operator setup. Saan nga ba nagtatago si Marky? Saan siya susunod si Silip? Kaya mas nagiging slow din yung play natin dito dahil syempre, yun din yung kailangan nilang antayin, alamin yung info. Yes, andun na yung value na dinadala ni Marky as the operator. And nakita natin siya for double B. Kaya ngayon, medyo hindi nagsettle na yung mga members ng Just Us. Medyo nag-switch sila dito ng play. Pero mukhang 3 pa rin talaga yung pinaka-possible. Mid-control hasn't been established yet. Lloyd Dream, masisilip na kaya dito. O, papasok siya sa scope ni Marky. But siya ang na-death mark doon. And this is execution time para sa kanila. Exactly what they're looking for, and the execution it is towards the site. Malinis na malinis para kunin nila. Actually, ang Oasis ngayon ay nagsiset-up na for the retake itself. With that ultimate from the Killjoy, yung lockdown na ilapag na din. Pero magpo-push out si KLAS with a double. Pwede pa siyang i-rest dito, pero Par Schofield mawawala na rin habang nag-aabang ng iba. 3v2 scenario, make it a 2v2. Nag-ahanapan ng dalawa, pero pressure is on para sa Oasis. Low on HP na si Second Love. Repulsive, he has to cover. Par Schofield nakapatay din ng isa. Dobby na lang ang natitira. Crossfire malala pa. And with that, less of an HP para dito kay Second Love. Hindi niya kailangan mag-overpick. Kailangan lang niya mag-act as a distraction para matapos na repulsive yung round na yon. And I must say, maganda na sana yung pagbawi nila with LES having that double kill. Kaso, yung operator dito ni Marky, hindi nila napakinabangan. Ayun, yung double kill na yun ni Kelly is nag-push even further. Kaya tumagilid ang Just Us, but repulsive, making sure na he got all angles covered at the very last moment alongside with Second Love. Let's see, 5-3. And so far, naging pabor para sa Just Us nga yung slow push nila rito. At least, they really get to clear angles para sa mga players na gustong sumunod para sa kanila. But, si Marky, paldo pa rin pagdating sa round na to. May pambili pa rin ang operator. Oo. Para sa kanya, kaya pag sumilip ka, Ang dami patay nito, ka, Par Schofield. Oy, hindi tumama, napaka-crouch! Siya pa yung nabawasan ngayon. Clear and more smokes coming in. And they are inside the site. May hirapan yata. Ito, depensahan ng Oasis. Yun pa, Oh isa no. pa. Ang lalim, masyadong wild. Oreo, hindi niya napulag yung nasa kanan. Pupushin lang din siya. Par Schofield nga, makakahanap ng kill na yan. Si Savi na lang ang natitira. 20 HP remains, and that's gonna be Par Schofield finishing things off with a 4K. Yes! Ang napakabilis na tempo ng Just Us nagbalik sa B and hindi tinamaan ng operator. Kaya wala nang kailangan pa ikatakot. That Jet running low, pwedeng-pwede na nga sila mambraso. Alam naman natin pag may Reyna. Pag-iwas ni Schofield. Ay, pag sakto nung shot, sakto din yung crouch niya. Tatama dapat yun kung nakatayo siya eh. Pero hindi siya nakatayo, naka-crouch siya during that time. Tapos, na-dink mo pa yung Jet na natataranta para iligtas yung sarili niya dahil naka-off siya. So, ito exactly yung hinahanap nila dito, Cyrus eh. Yung punishing Marky out of the equation helps them a lot. Dahil hindi nga nila or basically, nasasagot nila yung operator setup ng Oasis dito. Yeah, and alam naman natin na for 2 rounds ng Oasis, Marky with his operator, lagi siyang may nahuhuli. So hindi nagsisimula yung momentum ng Oasis nang hindi pa sila nakakabawas ng isa, and being unsuccessful dun pa lang sa initial push na ginawa ng Just Us, kayang-kaya nila paranoia into the leer, and Lloyd Dream just dashing. Napakadali na lang na i-storm or buksan yung site. Habang itong Oasis, kailangan pa nilang magpa-delay para lang makarotate yung ibang mga members. See kung ano magiging plano nila for the next rounds dahil broken buy na naman to. Actually, not really that broken dahil si Marky, meron naman siyang knives as well. So at least, para sa ibang mga miyembro nga nila, kompletos, ricados pa rin naman. They do have a lockdown. Meron din silang Hunter's Fury to play out a retake scenario or even play aggressively if they would want to, as in a very Oasis fashion. But Just Us, ganun pa rin eh.
default play, hanap tayong pick-off, hanap tayo ng pwesto, baka may mag-push. Yes, dahan-dahan lang. Ang kanilang pagkuha ngayon, yung tulad nga sinabi mo, ito yung mga kakaibang smoke na pwedeng panggulat at protection sa pagkuha ng orb na yan. Dahan-dahan lang ulit sa default play. Temp check lang ulit sa magkabilaang side. Pero dubstep, makakuha na kaagad ng isang member ng Just Us. At si Par Scofield yun, means walang leer at less of a firepower para sa dito sa side ng Just Us. Kaabot pa rin ata yung drone kahit papano towards B main. Just to check, it's gonna be Lloyd Dream. Wala na si Dubstep para i-double swing yan. Dahil nagsiset up siya nung Rico na yon. Napitas yung isa niyang kakampi. Knives! Sa mukha, Marky. Ang masasagot nila. This is gonna be Psycho though, getting the kill instead. Sinusubukan ni trade-off ni Wild Oreo na flash ng saglit. 12 seconds remaining to plant the spike right now. Time pressure is definitely on. This is gonna be that nade as well. Medyo na-stock up ang Just Us. Isipin mo, a paranoia into that flash para lang lalo silang ma-delay. At meron pang fragment doon, kaya wala nang problema holding that door. Although yun nga si Savvy dito medyo na sobrahan lang at proper timing na nanggaling doon. Ano lang jet, but the push here, kitang-kita mo, di ba? Yung fragment na yun. At alam nating a crossfire also has been established with the left and right na two members ng Oasis. So any moment na pumush doon, si Psycho wala na siyang chance. Ito rin yung cons ng isang very slow play. If you don't have enough time, 10 seconds remaining, yung pressure heavily nasa iyo para makapasok ka ng site. And if you're answered by a simple nade, mahihirapan ka na kagad. Flash settling in mula nga sa Reyna, ang daming na-detect mula doon sa Rico na yan. Kaya naman agad-agad mapapop yung ult. Hunter's Fury, no one to kill yet. Lloyd Dream, pasok lang! Pasok kahit bulag na. Pero mahuhuli siya ni Kelly S dito. Everyone's blinded and Kelly S is ready to take on the action. 3v2 scenario. Nasara naman nila yung pinto, but lockdown. Pero wala nang lock para makatakas pa as Repulsive. The last member, a 3 versus 1. Meron pa naman siyang smoke dito, tsaka Shrouded Step. Na-plant yung bomb. Pero they got the information at no problem para pasukin na ito at tapusin ang ating round 11 sa kamay ng Oasis. Kumbaga, pagka-setup niya ng smoke, napasabi na lang siya ng please. Sana hindi siya mahuli. Pero ganun mahuhuli at mahuhuli ka pa rin talaga. Mainit ang mata ni Dubstep pagdating sa mga recon shots na to, pati yung kanyang mga drone. And if you think about it, ang dami, 3 ata yung na-recon niya towards B main, kaya nag-pop siya ng ult. And this, at least, paved the way for Oasis to have a little bit of a reset sa situation nila and make sure na maganda yung kuha o sakop nilang angles. Lalo na for Kelly S and those flashes coming in. Yes, yung mga nanoswarm din na humatak nagkamali yung doon. Rico Ayun, na. may sumabit. Pero alam naman na nila na it's a B-hit once again. Nabawasan na naman si Lloyd Dream, a proper nanoswarm. Pero how are they going to do it sa retake? Rotations coming in as well from Oasis. All of them almost as if ito na ata yung side. Repulsive though. Shotgun ang kanyang hawak. Judge to the face. 4v2 situation as Wild Oreo. 27 HP na lang. Fighting for his life. Habang parating pa lang si Marky. Nandito na ang tagapagligtas ng Oasis. Aabot nga ba? 70 HP para sa kanya. And Lloyd Dream settles the deal into a 5-7 instead. Once again, execution ng Just Us na napakabilis. At tulad ng sinabi mo kanina, yung difference was the Hunter's Fury na present kanina sa kamay ni Dubstep. This time, dahil alam nila na less of a problem to worry, pwede nilang pasukin yun ng Repulsive with a judge. Pwedeng i-check ang boat house ng walang problema. No ID, no entry. Kaya pinalabas si Savvy. And at that point, it was easy for them. Natapusin na lang yung trabaho, playing on the smokes. Yung huling player nga, patay na, pinagbababaril pa din Para may bawas Ganon sila kagigil, ganon sila kagustong manalo. Para may bawas sa next round. Oo. Pinadalhan Half HP na lang bala. daw. Maganda kasi yung skin, yung binabaril yung
para magkaroon ng ulan. Ay, ayun Yung pala. kasi yung skin na gamit nila. Kuronami. Anyway, lalim na nila towards mid dito, and that's only Marky trying to take control. No Oo. crossfire has been set towards Market as well. Pero si Marky parang medyo nakakaramdam din eh, no? Sabi niya parang delikado. May spider sense are tingling. And two-member na sumilip sa mid. Although ang BI open pero wala pa rin sila impormasyon. Haven't decided yet kung saan sila papwesto. Pero nakikita naman natin, tinatakbo na ni Dubstep papunta sa B ang spike. Lalo na malalim yung take nila towards mid. So, really a big possibility for them. Napaatras nila si Parscofield towards 3. So, heavily aware sila na nandito rin siya. And this would be a fake mula sa Oasis side. Kukunin nila tong 3 just to make them hyper-rotate as you can see on the mini-map. Lahat sila nag-stack ng A pero hindi. Joke lang pala yun dahil Ayun. B ang kukunin nila. Masakit. 10 HP remaining para sa kanya pero buhay pa rin. Yes, pwede na siya mang first contact doon to gain information. Pero dahil nga sila na ang unang nakapasok dito, yung rotation ng Just Us. Magko-comments pa lang, lahat sila nasa spawn. Isa ang magbabantay sa mid. Yung ating fake A nga, nag-work dahil na-delay sila dito. Uy, pinatagusan! Doon si Kuya Mark and Just Us rumaragasa. At clearing operation na lang dito dahil habang si Kelly S, ang huling miyembro, may ikipagharapan kay Lloyd Dream. Once again, Just Us winning despite of Oasis controlling that early entry. Ang ganda na actually ng benta ng Oasis dun eh. Nabenta nila completely yung fake mula kay Kelly S. Kaso, itong triple swing towards stairs was definitely the death of them. And aside from that, hindi na rin sila magkanda gaulgol na hanapin yung Recon at patayin yon. Kagaya na lang ni Marky na natagusan lang din ng bala during that time. 5-8 na yung score ngayon. Nakuha pa ng Just Us yung pistol round. Lalo na ngayon, may pambili na naman sila. Makakakita pa tayo ng outlaw mula kay Lloyd Dream as well. At ngayon, one-way smoke muli ang mapupunta dito. Outlaw, Lloyd Dream. Wala siyang matatagpuan. Stacking with their pistols ang Oasis ngayon dito. Dahil magdi-dissipate ng smoke, it's time to move in. Again, yung ganitong klaseng smoke, di ka makakatawid ng basta-basta. You also have to worry about wine. And saktong-sakto actually yung paranoia. And Repulsive takes this opportunity to pin down 2 players. Makakatatlo ba? Kakayanin ba? Savvy nakahanap ng isa. Pero that's a triple kill that we're looking for para kay Repulsive. And now, Savvy with an outlaw. It's gonna be difficult. A little bit doable, but a little bit impossible as well. And out on his hands, alam naman natin yung firepower na dala ngayon itong 4 members and no chance na mag-overextend sila. Kitang-kita natin na gusto lang nila bantayan yung spike and Savvy needs to work his way para lang makuha yun 30 and with seconds no left. information in his hands. Kailangan niya mag-overthink dito, checking every corner, every place. At mukhang makakaharap na niya itong 4 na miyembro. Not sure if may chance, pero let's see. Outlaw in hands. Well, the goal is Ooh. para kay Savvy, makahanap siya o 10 makapitalize seconds niya at least yung shots mula sa outlaw. At ayaw niya ibigay ito. Mukhang pupulutin ata, hindi na nila makikita. Hindi ko na sure. Ayun, pinulot ni Psycho. Pinulot. Gusto lang nila makakuha at least ng damage. Mabawasan yung ekonomiya. Lalo na pistol round pa rin naman to para sa kanila eh. Kumbaga, it's a losing battle na lang. So might as well, mandamay na lang tayo. At nakapandamay Sama sa naman ng hukay. isa. Oo, sama sa hukay. Pero ang delikado dito, with a 5-9, Just Us ahead. With how many rounds left na lang para humabol tong Oasis. Medyo ito yung hindi natin ine-expect sa Oasis, ha? Yun nga eh, nahihirapan din kahit si Dubby makahanap ng mga kills na gusto niya ring hanapin. It's really more of that supportive role towards the players of Oasis as well. At for Just Us, bonus round nila to. Yung isa naka-Bucky, it would hurt a lot if Oasis loses this round. Yes, exactly. Mas lalo silang mapupunta sa back foot. Kaya ngayon, tinadahan-dahan na lang muna. But 2 members, nakikita niyo sa ating mapa, Just Us hawak yung A main
At ang nakabantay lamang doon is si Wild Oreo, but Repulsive alone dito sa 3. Alam natin yung mga paranoia niya, napakalaking bagay for denying yung mga entries at siya ang security guard ngayon dito para walang maka-entry basta-basta. Grabe yung pustuhan dito ng Killjoy. Di siya worried kung may tao sa B-main. Ayun na Dahil may nga. turret siya doon. Isang mamamatay mula sa Bucky. Ready a job done para kay Repulsive here. Si Schofield naman, marami-raming masasalo. May paranoia, pero ito, push pa rin ng Oasis. nakatalikod! From behind! Spike Si Lloyd down Dream A. pa nga makakahanap ng 2 kills na yon. Savvy, left alone. Again, it was a bonus round, Osiris. No way! At sila pa ang makakuha ng mga Vandal na yun. Lloyd Dream with that double kill sa sobrang focus nila kay Schofield. Eh, nakita-kita natin, ay, 2 bala lang sapat na at medyo na late lang doon si Savvy. If ever na napaaga, mas mauuna sanang mawala doon si Lloyd Dream and will be easier for Oasis. And definitely, they need to call their timeout dahil they're looking shaky ngayon. Napakalayo pa ng rounds na habulin nila. Sinusubukan nilang i-cover lahat ng pwedeng angle nilang makover. But at the same time, nagiging hyper-focused sila sa pagpatay sa iisang miyembro netong Just Us to the point na they don't know there's someone behind already waiting patiently para makuha yung opportunity to kill na yan. And exactly that's what happened. Dahil doon, yung Just Us, paldo na nga, may operator pa. Naku. Tapos, ang Oasis, kailangan pa mag-timeout, wala pang arep. Ayun nga eh. And imagine how many ultimate points na lang for 3 members ng Just Us na maging online. So kahit sabihin nating madragman ito sa panalo, may isang round na for sure. Well, definitely itong round na to. Dahil ito ay eco round. If makuha man nila yung surefire power, that's another round and they can use their ultimates to secure another round. Alam natin na yung match point looking shaky ngayon para sa Oasis. Sometimes it happens para sa Oasis, yung mga medyo malamig na simula. Pero biglang iinit. Pero mukhang mas Naku po! mainit si Kuya Moloy. Dream Osiris, 2 napitas na doon. Masakit agad yon. Pero 4v3 situation pa rin to. Doable pa rin para sa side ng Oasis. Kakayanin ba? Yan ang tanong. For Schofield, mamamatay nga sa kamay ni Marky. Ito ata yung hinahanap nilang opening. Ano ba yung init na sinasabi mo, Tay? Kasi nga, kailangan na nila makipagsabayan ngayon dito. Pero si Second Love with second kill. And Psycho with a headshot dito para tapusin si Wild Oreo. Round 16. Just Us inching in. Not too bad para sa isang eco round if you think about it for Oasis. It just so happens na obviously yung Just Us, ang bilis din nilang mag-react. Ang bilis din nilang saluhin yung mga posisyon na kumbaga nagkakaroon ng loophole itong Oasis. Kaya naman nasasagot pa rin talaga nila over and over again yung play na ginagawa nila rito. And Psycho, papaulan na ng bala tong B-main. Tignan natin kung mahuhuli niya. Oh, Masakit, aray. medyo tinamaan 51. doon si Sabi. Umaaray na ang tuluyan. Kailangan nila muna bahagyang umatras. Blind, kay Schofield. Paranoia, dismiss out. Oh my God. The beauty of Arena. Always wala kang bawi, wala kang trade once na makapag-dismiss yan. Reposition lang ang gagawin niya dito, Cyrus. At medyo atras ang Oasis. Ceasefire muna ang hanap nila. And losing si Savvy dito. Ready numbers game na naman sa side ng Just Us. Still no information kung saan pwesto. Pero na-spoke na ang main. But sa 3, ang pwestuhan nila. Blinding being started. Paranoia na naman ang binato dito sa 3. Andito na naman si Repulsive. Such a good paranoia. A little bit of a delay pero not enough to really stop them to their toes na hindi pumasok sa loob ng site. Si Dubstep, nakahanap din siya ng kill as well. Now in a 4v4 scenario, may Odin in play pa rin dito, Cyrus. Medyo masakit pa rin to kapag napaulanan ka. At ito na nga, inaabangan nila angle by angle. They're trying to make sure Psycho mainit pagdating sa kanyang bala. No. And that's gonna be again Just Us securing the round. Match point.
And with that being said, alam Kahit naman sila na-stun, natin. Oo, ayun. Spike down B. Parang kakaiba. Last round to. Oo nga eh. Kaya parang sabi ko, paano ko ba i-breakdown to? Parang deja Pero- vu ah. Oo, deja vu. Pero totoo naman, no, na may operator din kanina na naging present. It's just that hindi nila napakinabangan ng sobra dahil dun sa magandang kill ni Dubstep and nung na-control nila yung 3 plus sa blind, yung paranoia, hindi na-tag everyone so they have the confidence to just take away yung parte na yun ng mapa. Pero yung post-plant situation, hindi naging pabor sa kanila with how just us. Yung body-body nila dun nakasama dun si Psycho na naka-Odin, pinaulanan lang yung hell. I do love the reaction that Just Us is giving towards Oasis. Laging may sagot against the pushes coming in from them. At laging sakto yung mga timing na yan. Though, hindi sila makakapag-utility play dito dahil null command has been used. And Hunter's Fury now set in Naku, stone kinis! mula kay Naku, Psycho! Oreo! Naka-double kill pa siya doon! Oh no! Hunter's Oh my God! Fury. Gagamitin na rin ang lockdown ngayon para sa Oasis, but this might be it as it will be enough for members. Diffusing na ang ating spike, just as winning the Ascent map. Brute force kung brute force. This, honestly, is an unexpected one-sided map that we've seen. Mula sa Just Us, the execution pagdating sa team na to, I think it's just basang-basa nila bawat galaw ng Oasis. Yeah. I mean, kahit papaano nung una yung Oasis sa defense, nababasa nila yung mga stacking nila, yung mga pwesto nila. But then again ngayon, nung nag-shift sa tide, yung members ngayon ng itong side ng Just Us, yung brute force talaga nila yun nang ibabaw doon. And I feel like as well, bawat angle na gustong i-take ng Oasis, laging may utility na sagot. If not, meron agad naka-cover dun sa crossfire para lang masagot yung ginagawa nila. At the same time, it also felt like para sa Oasis, majority of the players needed to step up, especially dun sa mga kills na yon. Marky wasn't getting the entry frags na gusto niyang makuha at nahihirapan siya para kunin yon. And again, lagi siyang naka 1v1 scenario against some of the players of Just Us. It was just a difficult watch para sa Oasis Gaming, lalo na expected sila to be winning against them. Maybe not even winning, kahit talo sila, maybe a little bit of a closer match. Yeah. Exactly, di ba? Yun yung hinahanap natin, yung close match. And tulad ng sinabi mo, yung pagiging reactive ng Just Us, nakita natin na kahit sabihin mong may isang member na makukuha, everyone would be present para makipagsabayan. And we are expecting then itong si Pars Schofield from yesterday's being the MVP. This time, it's Loy Dream who's choosing na mag-step up ngayon dito at i-take down ang Oasis. Ang Katerin kasi kung iisipin mo like, mapatay mo or makapatay si Schofield, hindi mo siya matitrade ever. Yes, Makakapag-dismiss lang din siya. Alam mo yung maiinis ka na lang dahil magti-triple swing ka nga, pero didismissan ka lang naman din. And that gives enough opportunity for Just Us to reposition themselves again. Nakita natin yun multiple times on B main kung saan si Schofield nag-dismiss siya pabalik ng site, pero babalik lang din siya ng B main para crossfire setup. So, it was really difficult for Oasis Gaming to find the footing pagdating sa mapa na to. It seems like wala silang space at all. From offense to defense, minama sila ng Just Us. And tulad ng sinabi mo, minama. Kasi nakita natin yung mga moments na hindi talaga nagiging controlled itong Just Us. Talagang dire-diretso lang, brute force, Lear into that dash, into the smoke. Napakadali na lang nilang kunin. Pero ang isa rin sa pinaka sabihin nating unsung hero dito sa Just Us would be Repulsive, no? With that single paranoia na ilang beses niya na iligtas yung A site to buy time for everyone to rotate. Talagang naging isa ring malaking turning point ton na magkaroon ng moral boost or momentum itong Just Us. Grabe rin tong defense ng Oasis during the time of the first half.
it was such a hard time para sa kanila. Like, nagsiset up, for example, si Dubstep, habang yung isa nakikipaglaban na. So instead of having a trade, it's not working out that way. Instead, nagiging parang aim labs yung labanan dahil isa-isa nga rin din silang sumisilip. And Just Us, they know exactly how to play those off-angle position and they did that so well. Yeah, doon pa lang, kahit doon sa pistol round, nakita natin na even 3 members, sinisigurado nila na matitade nila yung isa't isa. Habang itong Oasis is may certain timing sila na wala yung supposedly would save someone na pagka nakakuha ng isang kill. Ito, kita mo naman kay Grabe. Psycho with that double kill. Good morale boost, good momentum from Just Us na i-take down ang isa sa mga titans ng VCT. Ganda ng utility usage kung tutuusin when you have a Hunter's Fury, Paranoia. Lagi nating nakikitang nagko-connect yan sa kamay ng Just Us. But, hindi pa tapos ang lahat. Tatandaan nyo, best of 3 series to mga kaibigan. Kaya naman, may susunod pa tayong mapa. It might be the last, might be the second game, and we might be going third, di ba? Hindi natin malalaman yan. Pero, one thing's for sure, magbabalik ang VCT PH right after this very short break.
na para malaman kung ano magiging resulta nitong Best of 3 series na to. Welcome back nga pala. My name is Taylor at syempre kasama ko ang tito nyong lahat, si Tito Osiris, na nag-iisip na ngayon, ano ba ang nangyayari? Bakit ganito? Parang hindi ito yung in-expect natin at hindi ito yung binoto ng panel. Na panel curse talaga, no? Oo, na-amplify kasi 3 curse. Actually, 4 nga, di ba? Mayroon pang curse all the way from season 1, all the way from Alemania. And nararamdaman natin dito sa NASP. And alam naman natin na Oasis has been one of the cornerstone or pillar nitong VCT at itong Just Us, itong mga bagong luma. Sila pa ang nanalo sa Ascent ang mapa na ever since the day has begun. Eh nandito na at yung taga since day 1, parang nahihirapan yata. Bakit? Yun nga eh, di ba? Baka siguro dahil sa na-mention natin na napakadami rin nilang laban na napanood na natin na paulit-ulit. So, baby, napag-aralan sila na matindi dahil alam na nila na makakalaban nila yung Oasis. So, might as well learn whatever is happening around Oasis. O kaya naman, ito yung typical Oasis na, okay guys, game number 1, papainit muna ang lahat. Tapos biglang babawi, biglang mananapak ng 2-1 pagdating sa dulo ng best of 3. So, it's either of the two. But one thing's for sure, everyone has to step up para sa side ng Oasis kasi it seems like Just Us mainit na agad pagkasimula pa lang ng mga rounds. Ayun nga eh. And iba, parang kahit nakita natin yung mga timeouts na ginamit ng Oasis, parang hindi nila na-carry over yung momentum. Parang they just win one round and then that's it. Then mawawala na naman kaagad sila sa path nila o sa pagkalinya nila. And both teams, itong Just Us, meron din silang coach which is ever since the world has begun din kay Narpim. At sa Oasis naman, may 3 ring coach. So alam mo yun, kailangan natin gamitin yung mga mind games heading into Lotus. And tulad ng sinabi ni Taylor, baka kasi warm-up play lang. Baka gusto talaga, mahilig lang talaga ang Oasis sa mga long games. Gusto nila ng mga 2-1 matches, ng mga best of 3 o best of 5 o best of the best. Kasi nga, mag-iinit pa lang sila. And upon checking din yung stats ng Just Us, wala silang Lotus pa dito. Ooh, interesting. So parang medyo clouded pa. Hindi pa alam ng Oasis kung ano yung magiging even agent picks o kaya naman yung magiging scenario para sa Just Us dito. Pero bago magsimula ang bakbakan, ladies and gents, syempre, pasalamatan muna natin yung ating mga magigiting na sponsors. Thank you so much, of course, sa ating mga sponsors. And again, Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VCT-PH. Presented yan, syempre, ng PPGL, the largest multi-game esports league in the country. At maraming salamat din sa official super app natin na Grab, Osiris. Score Grab's lowest price ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver Delivery and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver Meals. Yon. At last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. So maraming salamat po sa inyong lahat. Let's now dive in kung ano nga ba ang magiging itsura ng agent picks ng players natin sa Just Us kasi mukhang clueless pa tayong lahat. At mukhang double smoke ang meron sila dito, Cyrus. Habang ang Oasis, Double smoke nga ba? O Ay, gina-joke lang tayong may gecko? Oo, pwede. Di ko rin masabi. Di ko rin pero alam. parang mas made sense talaga kung mayroon gecko. Alam naman natin yung capabilities nga, yung controlling ng mount for an extra orb and then use wingman as a plant. That's 2 ultimates or 2 ultimate points in 1 round para ma-utilize na maigi dito si Trash. Mosh is also a good molly para nga sa ang dami ng corners ng Lotus ngayon. So, makes sense if ever a gecko or a sky ang present sa mga lineup. Iyon na nga. At sa mukhang sa Oasis Gaming, ang double smoke na nakikita natin ngayon actually. So, pagdating nga dito, na-mention mo, no, para sa side ng Just Us, with the gecko or having that gecko as well, a lot of corners here in Lotus, masisikip din
So, when you think about the mosh pit na kayang i-provide ng isang Gecko, it actually has a lot of coverage if you think about it as well. At lalo na nakita natin yung first series kanina kung gaano ka-deadly yung isang Raze combination with the help of a Gecko plus a Flash, a Paranoia probably from an Omen. Napakalaking potential. But then again, Oasis Gaming, stats-wise, they have the upper hand here, but it seems like a little bit of a falter pagdating sa mga, not only today, but other games they played. And pansin ko rin na puro killjoy. Kasi ang sabi ng ating mga dalawang genius na si Dax at Fluffy, it's Cypher meta daw talaga. Cypher is definitely with his buff, napakalaking bagay, pero nakikita natin na magkasunod na mapa na pwede kang maglagay ng mga trips. KJ pa rin yung pinaka nagiging priority. Ang sarap kasing mga tunaw ng nanoswarm niyan. Lalo na pagpapasok ka ng site. So, I feel like, para sa mga teams, it's more of, may Cypher, pero naiintindihan naman natin na kaya nating mag-bounce or mag-satchel in, mag-dash in sa mga entry. Ganong klaseng scenario ang nakikita natin. But, here we go sa pistol round na meron tayo. Oasis magsisimula sa attacker. Naghahanap ng pwedeng mapitas. Nakita na nila si Gecko. At this is already a cue na it can be a fake. Because binuksan lang nila yung doors habang totally aatras sila papuntang A. And at the same time, ito nga yung orb farming na ni-utilize lang nila dito at they are slowly moving in papunta dito sa A, successfully clearing out yung rubble. Habang yung mga members ng Oasis, narinig nila yung rotation or I mean rather, just us, yung rotating door. Napatakbo ka agad sila sa B. And kung iisipin mo, dalawa yung smoker nila rito, no? So, they have a lot of space to create as well for the entirety of the team. Kaya pasok na ang Oasis pagdating sa A. They sold the fake. Can they win it this time? Napakalapit. Kaya naman kitang-kita pa rin ni Wild Oreo kung sino yun. Dubstep on the other hand secures a kill for himself as well. 5v2 scenario na to. Mukhang just us. Nahihirapan pagdating sa retake dahil Psycho na lang ang natitira. And that's gonna be it. The first round towards Oasis. At may panalo na rin. Sila ang siyang nagwagi ngayon dito. And expected naman natin, remember ito ang kanilang map pick. So they are more comfortable and more welcome to take those fights. Having the postman situation and at the same time maganda ang pag-push ni Wild Oreo papunta doon sa stairs and 3 members already at Heaven A ng Just Us na si Repulsive pa yung kailangan mag-face check sa stairs para lang ma-cover ang area na yun. But then again, it was too close. Good right click sa classic. Already popped his head. So ngayon, mag-move tayo dito with guns in their hands. Sobrang paldo ha. Puro phantom. At isang bulldog lang. Ang bibilis mag-upgrade ng mga players ng Oasis dito. They want that firepower settled in, pero classic lang pala ang magiging sagot dyan, sabi ni Schofield. But it's a 1-to-1 trade. Perhaps makakahanap pa sila ng isa, and that's towards Savvy as well. 3v4 scenario to, Osiris. And mukhang pinipigilan din sila yung delay na binibigay ng Just Us. So far, it's been working out. And dahil nga ngayon sa pag-slow down bigla, nag-slow down itong mga members ng Oasis. Wala rin gusto mag-overpick para sa side ng Just Us. Pero si Psycho, sobrang dikit na nun. Gusto niya makahuli na naman ng classic play. But 3 versus 4, strength in numbers, ang galawan dito ng Just Us. Pwede pa nila i-rotate to. Marami pang oras, ngunit mukhang hard commit na ang Oasis dito. Alam to ng Just Us though, Second Love, nilalaro yung kanilang smoke na sariling sinetup ng Oasis. Pero Marky, hindi magpapalaro pagdating sa ganyan. 2v3 scenario. Para sa isang pistol round for Just Us, it's already not too bad. Aray, naku po! The dubstep, the crossfire is there at no problem na tapusin na ang trabaho, even a plant dito. Plus 300. Pero masakit para sa isang buy round na puro phantom yung laman ng isang team. Para sa isang mga, actually, multiple classic kills mula dito sa Just Us kanina. Hindi sheriff yun
Damage has been done. Dalawa sa kanila ay masa-stuck nga pagdating sa Sheriff at pagdating sa isang Ghost. But it is what it is, sabi nga nila. Oo, kaso mukhang may hirapan. Bonus naman ito, ngunit syempre, masasaktan pa rin sila. Broken parang ako sa Oasis ngayon dito. Ay, sorry. Pero Ay, nadulas. control lang ulit ng Mound. Ang control nila dito para sa orb farming. Pero with that door, opening the opportunity para kay Lloyd Dream with the Guardian. Such a good angle to take. Not only that, but a very good read kung saan magpa-pop out yung mga players dito ng Oasis as well. And again, para sa Oasis, they take this slowly but surely. I feel like I do like dubstep having more control pagdating sa agent like Sky dahil may sarili siyang flash eh. So, dati nga, binabansagan natin to as a pseudo duelist. Nagkamali si Savi doon, pero wala akong nakita. Kunyari, Ayun nga. hindi natin napansin ang kanyang pananim. Wala, hindi ko nakita. Nakatakip ang aking tenga. Ano ka nun? Nakamute ka, kaya hindi, nakamute hindi ako. nakita. Pero second love, delikado to ha. Although maganda ang pagkakasabit ng kortina ni Mama. 30 Pero seconds tingnan left. natin ng Oasis. Or farming lang yata ang gusto. Kaso meron ng turret na na-detect sila. Papatras sila, parang wrong mistake. 20 seconds to ha. Ang kailangan nilang gawin dito, mabilisang push. Pero napakalalim na ni Dubstep. So, C is for them to take anyway. Unless mapipigilan sila ng sobra. But it doesn't seem like it. Dahil sold ang fake pagdating sa A. Yeah, exactly. No? Yung napakagandang kortina nga doon para lang lumapit at nag-abort mission. Kung in-overcommit nila yung orb na yun, definitely mamamatay kagad sila and this is the retake na gagawin ng Just Us. Paranoia, ginamit na. Aambahan pa ng wingman pero may nakaabang pagdating sa mga boxes natin dyan. Repulsive, a little bit of a heal there. May smoke pang isa pero it's more of that pre-fire scenario. Second love to clear out the corner but instead, one tap to the face ni Wild Oreo. Repulsive through the smoke. Nakikipagsagutan left and right pero si Marky ang tatapos. 3-0. Parang deja vu ng Ascent pero baliktad. Ayun. At least ngayon, nabaliktad na ang sitwasyon as Oasis. They are in control and it was planted for main na. Kahit sabihin natin na nakakuha doon ng isa si Lloyd Dream, they thought na abort mission na dahil nga alanganin yung naging pwesto nila. Kaso, a plan for main would be an easy control para dito sa side ng Oasis. Naka-double box pa nga sila doon kung sino man manggagaling sa backside. Mukhang aggressive po siyang gagawin nila towards. Ang bilis! Ito na nga agad-agad. For Schofield, nakaisa na. Lloyd Dream, naghahanap pa. Kinuha yung kanyang Phantom. And that's gonna be a double para sa kanya. Dumash pa sa mukha. And that's gonna be Marky. Left alone on Rubble. And Marky to get a triple for himself as well. Pero sulit meal yung kanilang eco round. Yun nga eh. Minadali nila yung pagpasok na yun. Akala siguro nila mai-intimidate dahil merong big guns itong Oasis. Pero ginawa na sinurpresa nila at ang surpresa ay tuloy-tuloy. Ngunit hindi yun naabot kay Second Love. Repulsive would be the last member in a 2v1 scenario. Spike planted. Sabi ni Marky, give me the ace, give me the ace. Isa na lang ang kailangan niya pero Repulsive nakahanap ng Phantom dito. Ay, ng Vandal pala by the way. Kaya naman, at least kung ma-isolate niya yung fights, malaki ang potential for a retake scenario still. On to the right is Savvy waiting patiently and that's gonna be it. 4-0. Malinis para sa side ng Oasis so far. Ito na ba ang pagbawi ng Oasis? Remember, hindi nga natin nakita sa stats ng Just Us yung mga ganitong mapa. Down A. Hindi natin rin masisigurado kung talaga bang meron na silang karampatang experience para mapalaban dito sa ganitong klaseng triple site ika nga nila. Grabe, no? Yung galawan sa A-main, parang snatcher. Oo. Literal dash in para pulutin yung baril. Tapos agad-agad makikipaglaban. Pero speaking of agad-agad na makikipaglaban, si Lloyd Dream nakaipon na. Mukhang ito na yung operator nila. Iyan. At least mas may dagdag kalakasan na sila at dalawang miyembro na kaagad ng Oasis ang nawawala. Ito na ba ang momentum breaker? Pero
naririnig, alam nila ang pwesto, crossfire kasama ang kanyang Moira de la Torre. Pero second love, nakaabang pa rin dito, tiis pogi lang sa loob ng Ecoms. At ayun, Uy. Ayun ang ano, no, hindi nila pinaka-ine-expect para sa Just Us. Yung positioning towards that box sa entrance, lagi silang napipitas doon actually. Pero ito na nga, matinding, oh my God, matinding Matindi nga. bakbakan. Magmula sa waterfall hanggang sea main. lumabas sa sobrang tindi, lumabas si Shenron. At nailigtas pa ang meron tayo itong operator si Lloyd Dream. Grabe, bayad na bayad. Although it was really good pa rin para sa side sana ng Oasis to make it work. With only 3 members, alam naman natin na kaya-kaya na mag-retake ng Just Us. Napudpud siguro yung daliri ng observer doon. Hindi niya alam kung saan siya titingin sa silong ba? Sa waterfall ba? Aggressive push Sabay-sabay tayo sa A-main. Yan ang gagawin nila Ayun ngayon. lang. Kaso nagkamali sila sa mosh. Gusto bumalik ni Mo sa loob ng bag. Ayaw niya daw. Sabi niya, wag muna. Weekend ngayon. Friday na ngayon. Ayoko na magtrabaho. Tingnan natin. Dahil si Marky, Lloyd Rin! tatrabahuin yung operator. Nag-free fire Sakit. siya doon, pero basta siya ni Lloyd eh. Binigay mo na yung position mo eh. Umaga, alam ko na nandyan ka and quantum lamang iyon kaya hindi magiging ganun kasapat in terms of wall banging or even a headshot. Pero as quick as that, C ang ino-control nila. Holy cam! Si Wild Oreo. Namumulot ng skin. Ang nawala Wala nang smoke dito. At napakalaki pa ng retake scenario potential ng Just Us. Basag na yung kanilang ultimate, yung lockdown mawawala. And now, it's all down to Kelly S to isolate angles. But it's not enough. Wala na, hindi na rin yung sasapat. If ever man na hindi yan mapatay ni Par Scofield, he can just buy time para dito kay Lloyd Dream na makakuha ng magandang flank. And that's an operator na hindi rin gustong-gustong ilaban pa ni Kelly S. For now, makakita na naman tayo ng mga broken by sa side dito ng Oasis. At they are, itong Just Us, nakakabangon na. Sila na ang umahabol muli. Mahirap talaga, lalo na kung may off setup ka. They always have to play a little bit slower now. Especially when you have that operator. Pero syempre, sa tatlong site na to, advantage pa rin yan para sa ating attacker. Repulsive! Lumalaban na wala ng bala pero nandiyan naman si Par para saluhin ka. 3v3 scenario. Eco or broken nga to para sa side ng Oasis. Pero ngayon, si Par Scofield, prison break malala. Nakahanap na naman ng isa si Sabi. 2v2! And the spray down works out. Now down to a 2v1. Makukuha pa naman niya dito ang kanya mga upwards. Pero Psycho, medyo nasa Psycho na siya dito. Saan ba sila? Napaparanoid na ako sa ano pwesto. Pero Wild Oreo, tamang sidestep at pinitik ng Sheriff. Sakto ang kanyang timing. And sakto din naman yung shot. Kung hindi nag-connect yun, medyo delikado para sa side ng Oasis. After a series of unfortunate events para sa side ng Oasis, mukhang may pagbangon na ng api pagdating sa mga rounds na nakikita natin. And because of that specific round as well, they were able to kick out or kick away the operator setup na para sa Just Us. Yes. At ngayon, tingnan natin kung paano naman mag-swing ulit sa side ng Just Us to dahil mukhang nabawi naman ng Oasis ang kanilang control sa laban na to with Par Scofield and his Vandal habang the rest of the members opting for the Sheriff. Pwede to pulutin a hero buy para dito sa ating tropa, but the push from Oasis, a control, nasa kanila na ang Rubble. Tignan natin kung ano nga ba ang balak para sa side ng Oasis. Multiple times, they tried faking A and it worked out. Pero it doesn't seem like this must be a C, right? It must be an A or B. Pero nga lang, nagkasagutan ng dalawang miyembro ng Oasis at Just Us. Now we are on a 4v4. Maganda ang pwesto ni Lloyd Dream dito. Makikita niya kapag may papasok. Pero ito nga, may doggy-doggy pa. The flash settles in, walang bumaril. Kaya naman siya ang mababaril. Par Scofield to also get a kill.
Naku, sobrang delikado to at dahil nga nakita na, tulad ng sinabi mo, maganda yung pwesto ni Lloyd Dream. They got the information 30 after seconds ma-smoke yung C-Link or rather V-Link, napakadali na lang na malaman kung nasaan ang kanilang pwesto ngayon. Pero Savvy, 2 versus 3 scenario pa rin. Mukhang gusto niya mag-clutch dito. Lloyd Dream? Nakakasalubong kaya? 1 HP! Pero Oh my makakakuha pa rin God. tayo ng return kill. But 1 HP, Killjoy to Killjoy. Anong gagawin? Isang turret Ni lang Second to. Love. Patay to, bes. Tignan natin. Umabot yung plant ng spike. Pag nag-set na turret, patay ka. Uy! Pero Ayun. hindi na kailangan. Isang ligaw na bala lang. Nirat-rat na lang niya eh. Sige na. 1 HP na lang to. The thing is, Sige. siya yung may pinakabuong buhay doon eh. Para Oo. sa nasa A-Link, this is gonna be a one and done position for the Jet, kung di ako nagkakamali, which is si Lloyd Dream. Kung matitrade off siya, which is exactly what happened. But the thing is, yung Killjoy na supposedly ka-crossfire niya o pang-bait niya, eh, matindi ang nakuhang bawas. Yep. Oh, may silip kaya. Ayun, meron namang ibon para hindi makakuha dito si Lloyd Dream. So they know. Oh. Tamang buwelo muli. Paranoia. Clearing tayo ng mga corners dito. Isang orb na lang. Showstopper will be present. Pero mukhang iba ata ang pupulot niyan ngayon. Dahil iba ang utility na gusto nilang laruin. Dubstep finally finds one kill, but this operator still proves to be deadly para sa team ng Oasis. Hindi pumasok. Maraming pagkakamali actually. Pero Lloyd Dream, hindi na siya makakataka sa pangalawa. Kaso si Psycho rin. Makukuha niya din si Marky na pagala-gala. 2 members. Viper's Fit, we have all the utilities para bantayan itong ating spike at isa ang pinanggagalingan. Oh my Showstopper, God. hindi umabot eh. That didn't look good at all. Yung alarm, nandyan na! Pero ngayon, nasa Viper's Pit sila. It was that showstopper that needed to pop and kill at least one para makuha tong round na to. But it didn't happen. Biglang naging knife yung showstopper na yun. Oo. Pagkatalon, naging knife. Walang inabutan, walang pang-cancel ng Viper's Pit. Pero 2-7. Kailangan na mag-break time ng Just Us. At big shoutout sa ating mga viewers dyan. Oo nga. Hello Kamusta sa naman inyo. kayo, guys? Hello sa inyo. Di ba namin Hello kayo sa nababati? inyo. Oh, na-enjoy nyo ba ang VCT? Guys, sa mga nandito ngayon, salamat sa panonood. Meron din tayong YouTube, PPGL. Ayun, sa mga YouTubero, ika nga ni Sir Oh. Lee. Yung mga techie na tubero natin dyan. At para naman sa mga naghahanap ng English broadcast, eh, nandyan din ang ating Twitch channel via PPGL as well. So, silipin nyo lang yan, guys. Kung sobrang fan kayo ng VCT, buksan nyo lahat ng tabs. Ayan. Mamahalin namin kayo. Iyon. Sige mo lahat, no, sabay-sabay. Sumisigaw si Vil dun sa Tagalog, tapos may English. Oo, lahat na, no, sabay-sabay. Yan ang tunay na fan. Ang tunay na taga-abang. Amsi. Anyway, ito na yung next rounds natin. After that timeout, tingnan natin kung ano magbabago para sa side ng Just Us. Kasi yung aggressiveness nila dito sa A, isang beses lang gumana eh. And ngayon, yung surprise ngayon ni Lloyd Dream sa Rubble, kinontrol mula sa taas at hindi pa siya tapos. Pinapakawalan niya mga bala kaliwat kanan at mukhang wala pa makaka-trade. Pero sabi ni Dubstep, sit down son, masyado ka nang makulit. Makulit ang mga players ng Just Us, but this was their eco anyway, so, or this is their eco, so might as well be that aggressive as well. Second love na lang, natitira at nasa loob pa siya ng Viper Orb. Antayin ang pagbalik ng Decay. But now towards B, mahirapan siyang makahanap ng pwesto para makapasok dahil bantay sarado ni Wild Oreo yan. No problem para kay Wild Oreo. All angles covered. 2-8. Didn't matter ngayon. Eco round para sa Just Us. Pero grabe, no, yung mga sorpresa dito ni Lloyd Dream. Nakailan pa siya doon despite of them not having those firepower na kailangan para dito sa panalo nitong round na to.
Oasis. Konting eco damage naman doon. Para sa side din naman ng Oasis, you could definitely see na they utilize the entirety of the map itself. If A main doesn't work out, then rotate to B. Not a problem at all. Hindi sila nahihiyang mag-rotate, hindi sila nahihiyang gamitin ang buong mapa. But this wall dissipates, mapapaatras din siya second love dito. Again, ang daming possibility na mangyari sa round na to, Osiris. Lalo na, 4 na ultimates pa ang naglalaro para sa round na to. Yes, exactly. At kita mo naman kung gaano nakalalim ngayon yung mga membro ng Just Us. Means they have the information na this will be an A-hit. Kaya inuunti-unti na nila ang pagkilos. Pero showstopper at harapin na ngayon ni Repulsive. Biglang liko ang mga tropa natin sa Oasis. Kahit yung ultimate, kahit yung kanilang lockdown, nagamit pa nila para lang ma-force talaga. This is now the trash being used as well. Pumasok si Lloyd Dream. Andito na silang lahat. 3v2 scenario. Aatras ba ang Oasis? Yan ang tanong. Because now, they all found all the players of Just Us as well. Last round in the half. Nangunguna ang Oasis sa balot. Kung kanina sila ang nasa huli with this map pick, kitang-kita mo kung gaano sila kapresko. The patience play coming in from Rubble, the information na nakuha ng Just Us na it will be an A-hit na bigla na lang lumiko dahil nga nakita natin yung lockdown. It was a good decision para sa Just Us na salubungin nga from there, but Oasis is ready para sa mga ganong klase ng surprise. And I think forcing out yung lockdown na yun as well wasn't that particularly good. Pagdating sa side ng Just Us, could have been used for a retake scenario, but nonetheless, it is what it is. Tinry nila saluhin, pero si Marky, mainit na eh. Yun ang problema. Ito na yung tunay na Marky na alam at kilala natin. Talagang nag-warm up lang nung map 1. And they have the information ngayon with the Trailblazer. Top bottom ngayon ang kanilang pwestuhan para makakuha ng trade. Pero Garscore Field, makakuha siya dito ng another points. Grabe naman, sir! Nano or alarm bot? Makakadetect pa. Naku, low on HP na. Pati si Par, mawawala na. Ang score ay 2-10. Ang paboritong score ni Servil. Namsim. One-sided itong first half na nakita natin, especially mula sa Oasis. Especially, na-mention natin din kanina, Osiris, everyone needs to step up para sa susunod na game nila. And you can see Dubstep getting more kills here. You see Marky as well, despite being an Omen, also being the top frag. And si Kelly S nga ay, kumbaga, kahit pa paano, as a duelist, ikaw talaga ang unang mamamatay kasi ikaw ang unang umi-entry. At the end of the day, other players are stepping up to the plate. Careful. From previous map na medyo kinulang yung kanyang performance. So at least ngayon, kahit siya ay nasa Omen, nagagawa niyang mag-create ng play. And shifting the tides ngayon, napapunta tayo sa Just Us bilang attacker. Mukhang nakakuha na sila ng malaking space dito sa A-main. Even securing the orb dito kay Garscore Field. I think aware naman sila na it might be that A push dahil may nakaabang or may nagja-jump peak sa long C as well. So, they have full control of B and C. For Oasis, they're hyper-focused on A right now. They have traps set up para sa C and B. Wala silang problema dyan. Kaya nila makapag-rotate agad. But the doors mula sa A mukhang na-open na rin. At nagkakaroon ng kani-kanilang mga fights. Pag nawala tong wall mula sa Viper, wala rin silang makikita. Napaka-careful ng dalawang team. Yes, exactly. At kita mo naman si Savvy, nag-iba na rin siya ng pwesto dito from Blink para lang magkaalaman. And dahil wala na si Dubstep, it's go time para dito sa B. Ito na nga, Insight is gonna be Just Us. Secure nila. Oasis, mapapaatras. Masakit yung Mosh, masakit yung Paint Shells. They have to recover a little bit of an angle here. At mukhang si Repulsive, mapapatay niya. Sabi on the other hand, up above, makakahanap ng isa. Pero that's gonna be it. Dahil Just Us, mapapanalo nila yung pistol round.
Oh, mga extending their life even further dito sa ating Lotus map. They're going to take those upgrades at backfoot muna ang ating mga tropas sa Oasis. Habang ang tropang Just Us naman, pwede silang maging explosive sa kanilang mga entry. Alam natin yung kanilang capabilities. Once na makuha nila yung proper tempo, yung kanilang push sa loob nitong mga site, at they are going to most likely jump in sa loob. Tsaka may dalawa kang duelist eh. You might as well make use of them dahil tatlo ang nasa kaliwa. Ito na yung paint shells, mapapatras sila. Masakit yan, sir, pero hindi pa rin enough para makabatay. Ito na, ratrata na harap-harapan. Par Schofield to get double. Second love even to help out. And now down to 2 players remaining para sa side ng Oasis. Kaya ba? Yun. Hindi na kakayanin pa. Masok na sa door. Wingman with a plant. Habang itong si Oreo tsaka si Savvy. Taga-abang na lamang. I don't think para sa kanila, ilalabas pa ang Just Us dito. 5-man stack towards site. Ready silang labanan kung sino man ang gustong mag-retake gamit ang classic. Daming Pumasok kayo. nakatingin, oo. Classic yung laban nakapi. sa 4. Eto Sana na, maka-headshot buksan nyo yung na ang 4 na pinto. bala. Buksan mo, papasukin ako. Yun, Omsi, buksan mo, papasukin ako. Ay, yun, nakaisa pa naman. So merong medyo konting casualty. Pero hindi pa rin yun magiging sapat as far as Schofield will make sure na makukuha pa rin nila ang panalong ito. 4-10. 4-10 it is para sa ating rounds na nakikita ngayon. Ito na ang tunay na round na mapapansin natin talaga kung ano ang mas malakas, yung attack o yung defense. Dahil para sa Oasis, ito na rin yung kanilang buy round. For the bonus, for Just Us, napaka-importanting bonus pa rin ito para sa kanila. They have 6 rounds to make para mabawi ito. So, it's very important for them to take actually. Papaatras na naman with that initial utility play. Alam nila na medyo aggressive positioning towards Rubble as well ang ginagawa dito ng Oasis. At nakuha na nga nila yung space na yun. Ngunit wala pa rin nagpapakita. Kahit yung ating scene ngayon, talagang binabantayan lang ni Wild Oreo. Dahan-dahan lang ang Just Us. Wala pa silang kinukuha. Tamang ingay lang. Patience game, waiting game. One-way smoke sila eh. Kaso nga lang, one-way na naman sila pabalik. Pero, one is all Marky gets. Yun nga eh, umuulan ng bala left and right. Lloyd Dream naman, nagpapaulan ng kamatayan para sa mga players ng Oasis. 4v3 scenario pa rin naman to, Cyrus. Yes, exactly. Pero parang hindi komportable ang Oasis sa kanilang pagdidepensa. Ang daming miyembro ngayon ang nandito. Ginamit na rin si DZ and Lloydry. Make that 3 na makuha nga ang mga kills na to. They are not going to slow down dahil sa kanila na ang site with a 1 versus 4. Savvy 8K. Uy, nakakapit pa. Nako, yun, hindi na nga alam kung saan lilingon at Lloydry with his 4K. Okay, Grabe yung pagpaplanta ni Just Us dito. Grabe yung support nila sa wingman, ha? Triple pick. Kasi alam din naman nila na once na nakaramdam itong Oasis ng wingman, there's quite a possibility na susubukan nilang patayin or i-cancel out to. And ginawa nilang literal na initiator si wingman dito para lang makita kung saan magagaling ang mga players ng Oasis. And unfortunately, yun ang bonus round ng Just Us, di ba? Ayun. Oo, exactly. Pero yun naman, ang buy round nga ng Oasis at sila pa ang napingasan, but aggression would still continue. Tatlo ang tinamaan dito ni Zizzy. Once again, trouble control na may kasamang dash, pero he is going to dash sa kanyang death. Pero dalawa naman ang nakuha ngayon ni Second Love. Habang tuloy-tuloy lang dito si Marky, sinubukan niya tumakas, pero showstopper, harap-harapan. Ako na lang ang naawa sa OBS. Ang daming laban. Basta sumabog Isipin mo, na lang. ang dami nangyayari sa A-main, tapos makikita ko si Second Love naka-double kill. Saan? Mula sa B-main. Ang huli kong kita, may nagdadash pa lang si Second Love, nakadalawa na. Nasa Rubble pa lang yung kaganapan. Tapos siya, may napatay ng dalawa. Pero ito, the hunting begins dahil dalawa sa players ng Oasis ang natitira. Kelly S. Makakatapat si Schofield. Alam niya na nandito na rin siya, but the shot still connects.
One tap na may kasamang keychain. At Uy. kita mo naman na 3 versus 1. Kelly S. May be saving na lang itong kanyang Vandal. Mag-aantay ng overcommitment pero alam naman natin na nasa kanila na ang advantage. Exit frags, probably. Yan na lang ang gugustuhin ni Kelly S ngayon na Ayun posible lang. niyang makuha. Pero si Psycho, galit na rin eh, no? Oo. Talagang matulis ang kanilang mga tutukan ngayon. At unti-unti nang mararating ang 10-10 with the current 6-10 ngayon na pinapakitang init ng Just Us. By the way, nagsimula tayo sa 10-2 score. Oh. Naging 10-6. At ang bilis actually na naging 10-6 yan. Sobrang Sunod-sunod daming na laban yun, ah. Oo, sunod-sunod na laban, literal. Lahat sila galit na galit. Gusto mo nakit, pero mas masakit yung magiging showstopper ni Kelly S dito, especially once mag-connect yan. Isang round lang yata yung default nila nung nag-one-way doon si Marky. Pero this time, mukhang mag-i-slow down na. Pero ang bilis nga ng ating mga rounds. And with Desi, having those 3-person na impormasyon, hindi nila basta-basta isusugal ito. Patingtingin, alam naman nila na pwede pa silang mag-move sa ibang site. And konting paramdam lang sa B, sabay iiwan muli. Rotation-wise, mula sa Just Us, still trying to stack towards A. And actually, masakit to once na tinuloy nila. Showstopper and the pain shells can catch them off guard definitely. Pag nakaramdam si Kelly S, G na to. Sure to. Maraming mamamatay dito. Ito na Ayun! yung pain shells. Una sa lahat, pero mapapa-atras. Showstopper kasunod. Isa lang ang mahuhuli. That's gonna be repulsive and tamang takbuhan lang. Wala munang ecoms dito. Pero mukhang binaan kanilang papasukin. Kaso ready ang mga miyembro with 24 HP left. Pero syempre matutuluyan pa rin ang kamatayan ng dalawang miyembro. Spike has been dropped sa medyo alanganing sitwasyon. Meron pa naman tayo Cortina pero kakagatin na nga ngayon at second love will be the next target at Paint Shells. Waiting using the blood ni Par Schofield. Lawless. At gising na po sila, nurse. Oh, guard gising na sila, guard. Gaya nga ng Grabe. sabi ko kanina, Kelly S would be that pillar para sa play na gagawin ng Oasis, lalo na sa very advantageous positioning na yon. Ramdam mo yung panic run ng mga players ng Just Us. And because of that panic run, they also panic going towards B main kung saan pipigilan din sila, especially nang may Viper tayo, pipigilan din sila agad-agad ng Viper na yon. Anyway, brand new round for both of the teams. Psycho, makakapitas pa ng dalawa. Dalawa yun na. Isipin mo, despite of them destroying yung Roomba, gumamit pa ng DZ na dalawa lang alas na blind. Pero naging successful pa rin yung pag-take doon ni Psycho and Lloyd Dream. Napaka-aggressive ng pwesto na dito. Pag sumilip ka, Wild Oreo, akin ka. Trash. Also available. Merong nasa heaven, merong nasa stairs. Uy, Uy! yun na sana. Kaso Psycho. Naputol yung kanang kamay ni Wild Oreo pero hindi pa patay. Tinamaan lang Aray! ng bala. Ayun. Na Bumapa. wall bang. 3v2 scenario na to, Cyrus. Pero pa. ngayon, mukhang gagawin nilang 2v1. Savvy! Siya na lang natitira. Merong lockdown and he has to be waiting. Or, sirain niya na lang. Enemy remaining. Ayun Oh! lang! Napwestuhan pa nga ng crosser placement na napakalupit. Oh. KJ to KJ. Oh, ito na. Psychohan ang labanan. Pag sumilip, Ayun! si Savvy ang makakakuha. What a shot. Clean shots coming in from Savvy actually. Yes, exactly. Nakakuha pa Oh, nga. naghahanap pa ng kalaban, oh. Teka, Oh, teka. oh, Practice lang. Para sa sunod na practice round. lang. Binigay. Kunyari lang. Warm up lang. Oo, may aim Oh, lab sa... oh, Oo, oh, oo, oh, oo. oh. Enough nyo. Oh. Okay, nilabanan yung unggoy. Hindi ko alam kung legit or o talagang pinapakita niya lang na, so Oo. silip-silip ako. Pero hindi Pero na kinuha nangyari, yung operator, it ah. happens eh, di ba? Nangyari na Oo. sa akin yun isang beses eh. Yung alam mo yung into the zone ka masyado na akala mo may kalaban pa pero wala na. Oo.
it happens in the best of us. Minsan, ano tayo nag-overheat. Nakakala natin 10 pa yung kalaban natin, tapos willing natin ubusin. Sayang Pero yun yung na pala lockdown, no? Yeah, sayang yung lockdown, parang kontrolado na kasi nila masyado at may operator naman na mag-hold yung long angle. Medyo hindi worth. The fact na nakuha naman nila yung stairs could have been possible just right behind it, not that open, yung pagkakasetup. Because it's such a good delaying tactic na nakasetup sana for Just Us. Unfortunately, Savvy got the better of them basically. Maganda tutok niya eh. So, insta-kill pagka sumilip ka. Brand new round, Osiris. Isa na lang kailangan ng Oasis dito. Mukhang magi-game 3 tayo. Uy, alam naman na natin yan. Basta Nasusulat Osiris. na yan. At Ako Rayleigh hindi ba magkasama. pwedeng si Oasis lang naman na kailangan pang painitin ng kanyang makina? Pero itong Thrasher nila kanina pa to. So, let's see kung gagamitin nila. Especially for this round. Si Lloyd Dream may knives. And it's just more of playing for info. It might be a C take though. Matutunaw Nice ata round, sila the dito. loose. Ayun na. Si Oye! Wala siya tatamaan. Mga nanoswarm, i-activate na nila dito. Pero ito na ang setup. Mukhang ipapaubaya na 30 nila to. seconds left. Plan for retake it is. Meron silang lockdown, meron silang seekers as well. So really huge possibilities. Lalabanan natin ni Schofield pero atras na lang muna tayo. Back end of the side is really clear. Babatuhan ng Pain Shells. Really good coverage mula sa Oasis. Well executed. Retake scenario here. If they can punish and pinch out the players, that's gonna be it. And exactly what happens para sa side ng Oasis. Game number 3 it is. Map number 3, Oasis showing. Alam mo, ito yung mga score na hinahanap natin sa asin sa kanila. Pero remember na hindi natin pwedeng i-count out ang Just Us dahil nga umabot rin naman sila ng 6 points and so close definitely para maipanalo pa rin nila yon. They had their own momentum. It's just as Oasis, ito yung pick nila and sobrang komportable na nga nila nung nakuha na nila yung proper footing and even at the very last moment, nakita natin kung gaano ka-synergize itong mga to. In the last moment of lockdown, you have the Trailblazer alongside with Kelly S jumping in at mula sa backside naman ng pinanggalingan ni Wild Oreo, nag-body-body system sila para i-check yung mga corners. Not only that, they were hyper-aware dun sa lockdown positioning na meron sila. And they know na very open yung back end or yung bend nung C-site na yon and what's better to do than throw a paint shells, right? Saktong-sakto sa moment. Well-executed round. Kudos sa Oasis for getting back this map. And 1-1 yung magiging scoreline natin dito para sa best of 3 series natin. It seems like kaya nilang sagutin yung isa't isa. So, I'm very excited to actually see map number 3, lalo na sa Icebox map, kung ano yung magiging mangyayari. Kasi mainit na si Marky. Mainit na yung Just Us. Kaya nilang sagutin yung Oasis. It's not one-sided match. Exciting. Sobra. Yeah, exactly. Alam pa natin na Icebox, well, medyo flashback moments sa Oasis na natalo sila doon ng NAO. So, medyo alanganin lang or may chance itong si Just Us. Pero alam naman natin na they are not a stranger pagdating sa Icebox itong Oasis. So, malay mo na correct na nila ang kanilang mga problema. But MVPs right now, Lloyd Dream and Marky. Oh, grabe ang aggressiveness nitong mga players na to. You would see Lloyd Dream stepping up the plate, getting those initial pick-offs, and then you see Marky trading it back, getting more kills. Tapos darating yung ibang mga players mo, kagaya na lang ni Savvy na nag-step up din with a 21-8 KD. Napakasakit nung kanyang mga setups as well, na to the point yung Just Us mapipilitang umatras dahil lang doon sa mga utility play na binibigay ng Oasis dito. But nonetheless, itong mga players nga natin mula sa dalawang teams, kumbaga hindi mo malalaman kung sino yung magiging MVP para sa susunod. Kasi kanina, di ba, yung first series natin, okay, Aeonix, mainit si Aeonix. So, Aeonix, buong mapa, buong series na yun, si Aeonix ang mainit. Pero mukhang sa Oasis at Just Us, it can go either way for now. Yes, kumaga hindi siya one-sided.
anyone's game. Lahat nagpe-perform and definitely just us. Kahit sabihin natin natalo sila, that 6 points matter. Kung paano nga nila inilaban and even doon sa mga buy round ng Oasis, sila pa yung natalo at some point. So alam mo yan, kayang-kaya nilang itumba. It's just that they're having a hard time closing the game. At checking nga yung kanilang icebox stats dito is nanalo sila against RT in Old Stinky Cat. So map 3 would be a huge deciding factor at this point. Pero i-enjoy muna natin tong highlights na ginawa nga ng ating mga kupunan ngayon kung gaano ka-close at surprising itong laban na ito. Mainit tong mga labanan nila pagdating sa A-main eh. It's anyone's game. And we've seen maybe like 3 rounds na may operator setup pero hindi na rin nagtagal yon dahil nasasagot din agad-agad ng kabilang team. May it be Oasis or may it be just us as well. So, aggression versus aggression. It seems like Oasis is a stronger team here. Especially in a map na sila rin naman yung pumili. So, tignan natin at makikita natin sa icebox yan. Ayan. So, pinaka-expected the deciding map, icebox. Napakarami na ring options and feels like marami ka rin pwedeng kontrolin eh. Parang split na rin yung dating na dito. May mga choke points din. More wiggle room recently with mid control and B site. So, I'm more excited kung paano to lalaroin ng Oasis or are we going to see a deadlock any moment? Deadlock! Asa ka pa, Osiris. Anyway, this is VCTPH, guys. Game 2 pa lang yon. Meron tayong Game 3 dahil sa Oasis at Just Us magkakaalaman na kung sino nga ba ang mananalo sa match na to. Huwag kayong alis because VCTPH will be right back.
ay nagbabalik sa ikatlong yugto ng bakbakan dito sa ating Oasis as Just Us. Kami pa rin ang kasama nyo, si Osiris at Terror. Yes, gaya nga na sabi nila, di ba? Yung mga magagandang libro, sa chapter 3, nagtatapos. Sa pangatlong libro, nagtatapos. Parang Hunger Games, may Twilight. O di ba? Grabe. Meron ka pang Maze Runner. Puro Oo. tatlong books yung mga yun. Kaya Oo. itong storya ng Just Us, pati ng Oasis, dito rin sa chapter 3 magtatapos. Sa Icebox na mapa ang pupuntahan natin sa malamig na mapa. Nakakabalik lang actually. Na-miss mo ba ang Icebox? Ako kasi hindi. Ako hindi. Kasi hindi ako... Parang komplikado pa siya. And at the same time, masyado malamig eh. Tayo. Gusto ni Osiris sa mainit, Oo, sa breeze. Yung breeze. doon ka. Kaso, hindi rin ako marunong sa breeze. Kaya split na lang siguro. Kaya bind kahit papaano. No? Pero, yun nga, Icebox with all the changes nga na na-encounter natin dito, Terror, iba-iba rin yung mga nagiging play. It feels like wala pa rin gaanong standard. At dito natin nakitang nauna lumabas yung Deadlock Under Tricks. Ooh, at least may butas na yung tube, 'di ba? Ang dami nga Oo. nagbago sa mga mapa na meron tayo. Pero paano? Ano nga ba yung magiging sistema? Meron bang magsiset ng standards sa mga darating na panahon? O baka ito na yon, yung moment na inaantay nating lahat. Pero syempre, bago tayo magsimula sa laban natin, sa huling laban natin dito sa second series, thank you so much muna sa ating mga sponsors. Of course, we have Mineski Global, our official tournament organizer para sa 2024 VCTPH. Presented yan syempre ng PPGL, the largest multi-esports or multi-game esports league in the country. Maraming salamat din sa ating official super app na Grab, Osiris. Ayun, Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. Sulit 99. Oh my. And of course, last but not the least, this tournament is sanctioned by the Games and Amusements Board. So maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, eto na nga, maliban sa usapang pagkain dahil nagugutom na ako, Ay, sana masarap ang... Anong oras na ba dyan? Ano na eh, 6 Anong oras na dyan? 6 p.m. Sakto, pa-dinner na. Ayun. Oras na para mag-order sa inyong mga Grab app tapos manood ng VCTPH, 'di ba? Kasi maganda ang laban, hindi pa to yung huling series, guys. May isa pa. Ito, matatapos pa lang yung ikalawang series at meron pang susunod. Oo, dito ka ganun lang kahaba. nakakita ng alas 6 na sobrang magandang liwanag. Nasa Antipolo kasi ako eh. Ay, Iba yung time zone natin parang- dito. oo, Nasa Antipolo ka din, di ba? Oo, sa upper USA. Upper. Yan. I see. Upper Nasa lower side, kasi ako. Ayun, Kaya, LA ka. Iba. Oo, nasa LA ako. Kaya iba ang aking ilaw dito. Pero yun nga, itong third map natin, Icebox, sabi mo, makakita ba tayo ng deadlock? Hindi ko alam. Kung lumabas kay Trix, lahat na pwede possibility. Pero actually, gusto ko talaga pinakamakita is ISO. ISO, yun nga eh. Nung natanong mo nga si Ray Ray kanina, feeling ko isa rin si ISO na pinaka-posible dahil nga yung kanyang wall. It feels like parang harbor din yung pakinabang nito. At kaso at the same time, yung kasi hindi tumitigil, dire-diretso. So if you really want to take control sa isang choke point, pwedeng yung i-push. Kaso ang icebox kasi, pag yung sa A-choke yung pinush mo, yung around orb na yun, marami kang kailangan i-consider na spots and yung papunta rin sa tube and yung B siguro yung pinaka-posible na gamitan mo ng ISO pero as a duelist kasi ang dami pang much better sa options natin ngayon even a deadlock True. hindi pa rin naman talaga staple pick pagdating dito. I mean, I would even rather have Arena probably than an ISO Exactly, pagdating sa diba? mapa na to. But it seems like na makakakita tayo dito ng dalawang harbor. And sa Sentinels tayo magkakaiba dahil si Lloyd Dream ata ang magiging cipher dito for Just Us. Ayun, may lumabas na Cypher. Kung kanina puro Killjoy and up until now Killjoy pa rin ang niraron ng Oasis and Viper and Harbor setups. So mas maraming mga harang ang ating papasukin at no blinds para sa mga teams ngayon. Totoo, wala ngang mga ganong factor. Pero maraming
Ecoms, maraming mga walls tayong makikita para sa mapa na to. Which you actually need dahil nga sa mga long-range angles, kailangan mong matakpan lahat. Ang tanong, sinong magwawagi sa dalawang to? And let's see, when it comes to performance-wise naman, para sa Oasis Gaming, yung second match nila kanina o yung second map na nakita natin, seems a little bit more familiar on the Oasis side na kilala na nga nating lahat. Ayo. And with that being said, mas marami ang mga linyahan sa mapa. Dahil nga yung mga kurtinang linya at the same time yung mga linyahan din na ating harbor, magkakahatian talaga sa iisang site at ilang cove yung witness natin na po-protectionan ang isa't isa. Medyo kakaiba talaga yung makikita natin ngayon at mukhang nag-walk out na sila sa kanilang mga pwesto. Oo Ready nga, na. ang bilis. Nagmamadali. Ready na. Nakahanda na mga players dito. Just as muna magiging defense pagdating sa ating map number 3. But this is finally the start para sa ating lahat. The Recon sets the tone that it might be an A take. Cypher, nakapag-set siya ng traps dito at aware ang Oasis dahil naririnig nilang nag-on yung cam. And rinig na rinig yung pag-on-off ng CCTV. Pero Cascade ngayon, Marky, nagsimula na kagad siya dito. Nakaready na yung kanyang dash. Pa siya makapasok kasi naabangan niyan matanggal muna yung mga traps nga dito, pati yung picture-taking moment nila. Pero mukhang basag na lahat. Ready to answer back. Ganda ng smoke, no? May butas exactly where you want it to be. Ayun. Kumbaga, expose ang mga kalaban at hindi lang basta-basta sila ay makikinabang, pero Psycho at ano na nga, sila second love. Pinakawalan na ang sarili nilang katubigan. 3 versus 5, kompleto pa rin ang Oasis. This is a post-plant situation. Kelly S, nasa baba, ginamit ang Cascade, nag-swing si Marty, pero merong nasa rafters, kaya madali lang din, matitrade off yun, and habang yung mga miyembro dito ng Just Us, hinahanap pa rin, pinapatagusan ng bahagya, pero kailangan mag-reload. Pero Psycho would still be successful on taking that one. Wild Oreo, a 1 versus 2 situation para sa kanya. Play for time. Play for the post plant and the shot actually connects. Hindi niya alam na na-half na to. Kung tinuloy, actually kaya pa na ma-defuse. Pero second love. Nag-aabang kung kailan lalabas si Wild Oreo. Lalaruin na lang din niya to. And that's the kill actually. So, aabot ba? Yung defuse. Aabot. No way! Because of the time na na-half niya yun. This entire time na hindi siya sinilip. Ini-expect ko nakita yun sa perspective ni Wild Oreo na na-half. And Just Us, a tempo starter para sa kanila. Makakuha sila ng mga upgrade. At ayun, napasobra yung swing ni Wild Oreo. So close, pero still, it is what it is. Nako po. Dito nagsiset ng tones. Siyempre, pagdating sa mga pistol rounds, itong mga teams natin, magandang snake bite just to punish at least players from B-Long. Seems like Oasis still gusto pa rin nilang i-take to. Yung drone nandyan na, pero second love to get second kills after kills. So Wild Oreo and Kelly, yes, masasagot naman. So may mayroon sila makakuha ng mga kills pero hindi nila magagawang kumuha ng any upgrades na yun. At yes, Wild Oreo. Bulldog naman dito, Sheriff kay Dabi. But 30 HP. Abot nga ba? They got the information. At ayun, nasilip na siya ni Par Schofield and make that 2 para tapusin. Kamay nilang muli at nauna ngayon ang Just Us. Siguro, board na si Vil, no? Wala siyang magawa. Feeling ko namimiss na niya mag-cast ng VC. Nandito na naman siya eh, no? Wala siyang magawa eh. Nag-day off siya para bumisita sa trabaho, di ba? Ganun lang yon. Ganun niya Pero kamahal. anyway, wala rin kasi isipin mo, yung kalaro niya, si May, wala din, nagtatrabaho din. So, wala talaga siyang no choice, at kumbaga. nag-aaya siya ng laro ngayon habang Oo. Sige, cue mo na, Bes. Ready na natin. Naka-ready na ako. Cue mo na. Grabe ka na nun pag nag-cast ka, tapos naglalaro ka din. Eto na. 2-0. Walang makikita yung drone na yan. It's just initial information or intel play na ginagawa dito ng Just Us. Habang ang Oasis,
Chillin lang muna sila dito pero malalim na ang pwesto ni Marky at saka ni Kelly S. Pero alam naman natin na merong mga setups sa A, so pwede muna nila ipaubaya habang lumalalim dito si Repulsive papunta sa B at pa-bail out na yung other members ng Oasis. Cove? Cove. Nilabas na nga rin dito. May kasama pang smoke ng Cypher. Pero ito, syempre nandiyan na rin yung ultimate ni... oh my God, ang dami nangyayari sa loob ng dalawang side. reckoning yan, Pati kanya-kanyang ultimate to, kanya-kanyang reckoning to. Psycho! Nananaiko! That's a triple kill even para sa kanila. This is a bonus round, Osiris. At sila pang nanalo, kaya makakapag-upgrade sila dito. Few casualties only. A good start para sana sa Oasis. Nakakuha na sila ng epektibong pagpasok. Ngunit that reckoning na nanggaling kay Second Love and Psycho taking advantage of no information, pumwesto siya dun sa butas, sa Gedli ng A-site. It is what it is. Oasis, kailangan nilang magbago ng, I mean, there's some changes pagdating sa kanilang mga baril dahil wala talaga silang economy is basically down the drain here. But they still do manage to pick up a little bit of a bulldog, a stinger, but that's all they have. They have to make do of what they have right now. Marky, naghahanap na pwede ma-pick off sa dami ng ecoms. Di mo na alam kung saan titingin. Napadash out ka, pero tripwire is definitely there. Lloyd Oh my Dream, God. napindot pa na ang ropes habang nakakabit ang cyber cage. Pero kayang-kaya na tapusin ang trabaho dito as Dubstep, the last member, and the flawless round at tinurbo pa na may kasamang bala. Kabilang globo na tagus pa. Grabe yun 4-0, malinis na malinis so far for Just Us. And the fact na kung iisipin mo, may smoke ka mula kay Second Love, meron kang smoke ulit mula kay Schofield, may smoke ka galing sa Viper, tapos may Ang dami. cage ka pa. Combs! Tapos isang recon mo lang, makikita mo kung nasan lahat. So, medyo mahirap for Oasis, especially they have to be wary of these traps na na-setup nga nila. Schofield, really close to a main. Pinilit niya, bes. Napatingin doon pero hindi yon magiging sapat. At least nawala ngayon ng pressure ng operator pero kailangan nila bantayan dahil a possible pickup nga para makuha ngayon ng Just Us. Ang high investment na yun. Pero si Repulsive, dahan-dahan na atras, jump pick lang dahil wala pa rin impormasyon kung tinatauhan na ba itong B main. Kaso mukhang tama ang ganyang magiging ideya dito dahil 4 members closing in at ang mid naman habak ni Savvy. Still, there's one controlling mid at si Savvy nga yun, gaya ng sabi mo. Ito na yung entry towards B side. Kaya ba nilang tawarin si Repulsive? Yan ang tanong. Shock darts wouldn't connect. Just behind Yellow. It's gonna be Repulsive as well. Mawawala na rin yung wall na na-setup niya dito. But again, it's just this more of a crossfire scenario. Wala silang idea. Sino makakauna? And that's Dubstep going down inside the cove. That's gonna be Repulsive again. Marky makakadalawa pa. And now in a 4v2 scenario, sight wide open. Ay, nako, yun na nga. Yung push dito ni Marky nag-matter. Ito na yata ang unang puntos ngayon dahil dalawa na lang ang miyembro ng Just Us at nakuha na ang impormasyon na nandoon si Lloyd Dream habang si Psycho hindi pa rin siya makakilos dito. Ang daming nakatingin, ang daming nakapaligid sa kanya. Pinakawala na nga ang shock dart pero hindi pa rin niya magiging sapat na pasilip ng bahagya. Ay! Lloyd Dream and Kelly S make that 2 headshot to trace in sa unang puntos ng Oasis. First round na makukuha nga nila dito. And maybe they gain back the confidence na kikailanganin nila para mag-push through sa mga rounds. Lalo na dito sa Icebox. Ito pa naman, mapa notorious pagdating sa mga comeback. Diyos ko, napakadaming comeback nang napanood ko sa mapa na to. Mapa 10-2 man ang score, mapa 12 man yung score ng isa. Daming possibilities. Ang dami kasi nga, ito yung pinaka-decider. Pag pumunta ba ako ng Icebox, magka-comeback din ba kami? Yun nga, ang malaking tanong ngayon dito. Dahil ako'y nadudulas bigla, pero madulas rin ang pag-cross dito nila Wild Oreo. Having that orb, denying a lot of vision para sa mid. Technically, wala rin namang gaanong tao doon at iisa lamang, kundi si Par Schofield.
This wall also really provides Yun na good yung window. coverage pagdating sa may tube. And tanong, aware ba sila? Ipon! Now they are. Dahil sa Second Love, ang unang mapipitas dito. The entry from behind instead. Ayun. At magkakita. Aray. They're passive, aware na nandyan na silang lahat. Pero Kelly S ready to step up on the plate to actually get those kills. Iba't ibang klase ng atake ang ginawa ngayon ng Oasis. Mid naman ang kinontrol nila ngayon, going to be having a lot of freedom ngayon. And 2 members ng Just Us, mukhang maghihiwalay pa sila. Exit frag na lang ba ang kanilang nais o gusto pa nilang ilaban to hanggang sa dulo? Paglalaban ba? Yan ang tanong. 4v2 scenario nga. At syempre, post-plant is already set up. And honestly, it's gonna be that hard retake unless makaisa pang pitas dito sina Psycho or Parsco Field. But time's dwindling away. It's more of an exit frags they're looking for. Anyway, lamang naman sila sa dalawang rounds. Mas gugustuhin nilang iligtas yung ekonomiya na meron sila. Yeah. So mas magiging kapaki-pakinabang ang susunod na round nila kasama ang iba pang mga tropa that they can definitely buy in. Psycho, meron na silang Night Hunter dito. They also have a neural theft naman kay Lloyd Dream, pero Just Us naging shaky bigla yung setup nila dito. It feels like A isn't working a lot para sa Oasis. So iba't ibang klaseng atake ng B, from B main to mid going to B, ang naging approach nila sa magkasunod na panalo nilang rounds. We might be seeing difference from traps as well para sa mga susunod na rounds, especially kung paulit-ulit kukunin ng Oasis itong mid control. And speaking of mid, si Par mukhang nabura sa mapa. Oo, alam naman natin na ang laki na ng investment na ginagawa ngayon ng Oasis sa kanilang mid. So hindi ko in-expect na magiging mapusok doon si Par. At kita mo naman, another mapusok push magagaling dito kay Second Love. Pero dalawa naman sila na pwede makapag-trade dito. And that's gonna be Second Love with double kill. 3 versus 2. Di nila in-expect na may kakampi. Di nila in-expect na may resback. Oo. Yan ang ganap pagdating sa bilong. And still, it's a 3v2 scenario. Anything can happen. Neural Def, pwede pang gamitin ni Lloyd dito kung tutuusin. And at the end of the day, kung titignan mo yung minimap, they're all just taking cover towards CT site. Aantayin na lang nila yung plant dito and plan for that retake scenario instead dahil may utility play naman silang pwedeng gamitin eh. And dahan-dahan ang pag-push ngayon. Sisilip. Kaso yung anggulong yun, napakaswabe. At ready rin naman si Lloyd Dream. They still made it work sa ganitong klaseng crucial na scenario. Such a good round if you think about it. Parang tatlo sa natitirang defensive players. Lahat na sa CT side. No one even stayed on A. I think naka-gauge din kasi sila na may trap sa A nung Cypher eh. Oh. May neural def tayo eh. Bakit natin kailangang I'm very pilitin na mag-stay sa site at mag-hold? Yun. Napakaganda nga nung naging pwesto nila and was open for a trade. At inaantay ko lumabas yung employee of the month. Ayun, si Paul. Pero grabe, sobrang lamig dyan ha. Negative 26. Oo, grabe. Brr. Kaya si Paul. Uy. Si Paul. Alam mo yan si Paul. Kasi si Paul. ang Employee of the month yan si Paul eh. ang theory kasi diyan, terror. Si Oo. Paul daw, 'di ba lagi natin siya nakikita? Alam ko meron din sa ibang mapa eh, hindi ko lang maalala kung saan. Oh. Parang siya yata si Omin. Oh. Kasi 'di ba yung recent nga na nung nirelease yung Outlaw, bumalik yung memory ni Omin. At parang sinasabi Galit siyang na i-Viper. Oo, na parang sinasabi na he's the greatest creation. Eh, feeling ko nga, dati siyang taga-Kingdom na employee. Na At poison. napag-eksperimentohan siya. Wow. Ayun, The ayun more ang- you know, guys. Hindi ko alam ano lang. Nakikita Yan ang ko lang sa mga lore. kwentong barbero namin so far. Wala pang proof mula sa Riot eh. Sabi-sabi pa lang ng Oo, lahat ng mga nanonood. Sabi-sabi lang. Isipin mo nasa icebox ka na at ano pa si Paul Burr. Pero tingnan natin kung paano nga ba papasok dito ang set-upan dahil stuck itong ating A site. Stack din ang players ng Just Us dito. Tatlo sa kanila, nakaabang na mataas
ang kita ni Par dito. Ang tanong, may mahuhuli ba siya? Madodrone nga lang at alam na nila na nasa 410 ang player na ito. Oo. At napakaganda naman ang naging pwesto nila. Reckoning, ininvest na nila dito pero hindi pa rin tumatama ang mga Blade Storm and they are just storming the front. Tuloy-tuloy pa rin ang mga trade nila dito. Gagamitin na nga ang neural tap para malaman ng mga pwesto at si Lloyd Dream nagwawala pa rin pero Savvy, tama ka na muna. You should run. May reckoning na pwedeng gamitin. There is the lockdown that's been set as well mula kay Savvy. Kanya-kanyang play ng ultimation. Si Dubstep nasa loob ng site. Mawawallbang hindi pa naplantang Spike down spike. A. 30 Might be a seconds problem, pero 2v1 pa rin naman, Osiris. Oo, planted. second love na lang ang siyang may iwan dito. At meron pa namang Viper Speed. Pero alam naman natin na Wild Oreo doesn't want to waste yung mga ganyang klaseng big ult. Especially kung they got the numbers. Kailangan na lang nila bantayan kung saan ang panggagalingan ni Second Love. Meron pa siyang Cascade, meron pa siyang Cove. Kaso na mali ng silip doon si Savvy dahil nakatalikod siya. Cascade pinuwesto na. Mukhang alam naman yung paggagalingan ni Tribal. Oreo, Oh kaso my God! napakadipis nung tubig na yun. That gap will push the gap further Clutch. with a 6-2 finish ng Just Us. Napunta pa sa mali. Andun na yung post-plant scenario nila doon, Osiris. If you think about it, even an A main post-plant scenario would work better in a bait and switch. But instead, pinili nilang mag-lurk around to try and find kung nasaan nga ba si Second Love. Instead, sila ang nilaro. Ayan, nakikita mo ba yung armor na yan, Teo? Si Yoru ba yan? Oo. Kasi, Nandyan siya sa ship. sa kanila yan. Sa lineage nila yan. Tapos ninakaw kasi nga may Radianite, na-expose sa Radianite yung armor. Kaya yung gilid ng A-site, sira yung part na yun. Barko. Kasi doon kinuha yung armor na yun. Panis. Kaya yung ulti ni Yoru, maskara galing doon sa armor na yun. Kaya pag nagkaanak kayo, guys, yan ang ikikwento nyo. Yan ang storya ng Valorant. Ikwento Tandaan nyo nyo si yan. Yoru sa mga anak nyo. Pabilisan na ng take ang gusto nila dito. Masastack Ay! ng kaute si Marky. Pero syempre, makakataas pa rin Ayun! naman. Jokes Psycho! on you. Dahil si Psycho. Pangalawang beses na yan. Grabe, no? Alam niya kung saan takbuhan at pwestuhan ng Oasis ganun dito. din di ba? Sa Ascent, dinalawa niya rin. Ay, may tumunog. May bumaba sa bintana. Narinig. Takatatlo si Psycho. Pero nako, dahil dalawa pa naman na matitira dito sa Oasis. Pero Just Us, ranking numbers, apat. Saan ka nakatingin, Last player sir? standing. Si Dubstep sa iba din. Lumingon sa kanan. 3v1 scenario 30 na nga to. Kelly S. Well aware na merong tao dyan. Ito na yung plant na inaantay mula sa kanya at there's a lot of utility play that can happen still. May cove pa naman siya. Alam niyang isang nasa city. Pero no clue where the other player might be. And that's gonna be above. Nati-take over nila yung, nati-take advantage nila yung mga gaps ng mga ganong klaseng linyahan from Cascade, from the kind of lineup. At kita mo naman si Psycho dito. Oh. Grabe, nakadalawa siya dun. And the moment, I believe yun yung Viper's Pit. Tama ba ako? Yeah. Nagamit yata at Oo, na-cancel. don't get in my way ang sinigaw eh. Tapos Ang sakit natamaan nun. lang. Ang sakit. Hindi Kasi natin kung in-expect. tutuusin, that was supposed to be Marky na makakatakas pa. Pero it just so happens na si Psycho, doon niya binaril yung huli niyang Hunter's Fury na kung saan si Marky saktong bumaba din. Naku. So, talagang off-timing kung off-timing lang. Oo, kanya-kanyang lagay ng alambre. Anong linya kaya? Dito maabot ng one way. Sige, dito na. Nauubos na yung oras niya eh. Baka hindi umabot. Dito ko na ibabato. Pero mukhang hard push sa mga galing dito sa B. Napakadaming walls mula sa Harbor hanggang sa Viper. Ikaw na lang din ang malilito. Corners being checked as well mula kay Marky. Pero inaantay lang nila mag-dissipate tong wall na to and we might be seeing a push from them. Especially, Beacon, walang na-connect. Actually, walang nakita.
ito, dahan-dahan lang din. Kahit sabihin mong maaga or mabilis ang kanilang pag-push sa main, they are taking their time. Magandang cascade, walang gap this time around. Pero more members are moving in galing sa Just Us para harangin itong mga miyembro ng Oasis and no signs of changing. At ito na nga yung mga ultimate na pinapakawalan ngayon, Terror. Available na nga rin yung recon ulit after this Hunter's Fury na pwedeng gamitin. Repulsive! Iniiwasan yung bala. Napakadami na lumilipad. At 5v4 scenario pa rin to. Ang dami pa rin pwedeng posibleng mangyari. Reckoning, again, has been used. Second Love to go a little bit further. Marky, on the other hand, may kasamang whiff lang ng kaunti. That's Spar, Schofield, and Lloyd Dream taking advantage of it. 3v3 pa rin. At wala pa rin. Hindi pa rin basta-basta sumusugal ang mga miyembro ng Oasis. Nakatanim naman na yung spike, so hindi nila kailangan kumain. But dubstep with a good wall bang and make that from him. Para may bangon ang kanilang puntos with a 7-3. Malayo-layo pa ang kanilang lalakbayin. Marami pang bigas ang kailangan kainin dito. Pero si Repulsive, wala siyang magawa kasi hindi niya rin alam kung saan nanggagaling yung mga bala na yun. Other than that, na-dedicate na rin siya rito. It's just a lot happening on the site itself. But anyway, 7-3 nga tayo. And Osiris, may Viper Spit and Play dito si Wild Oreo na hindi pa rin ata nagagamit since a while ago. Medyo ang tagal na nga, ilang rounds na napapakinabangan pero goods lang dahil nga nanalo sila. Pero Par Schofield overextending at naka-ready doon si Marky for the trade. Mas maraming tao dito Pre-fire malala lang talaga. Si Repulsive natuto na siya. Ayoko na dyan. Lalayo muna ako. Okay na. Okay nang nasampulan ng isang beses at mag-i-invest sila ng drone para malaman kung gaano nga ba kalapit at gaano ka-aggressive kayo ng Just Us as Oasis. They are still banking on dito sa B side. Definitely. It's more of just selling a little bit more of that fake and maybe a heavy rotation mula dito sa side ng Oasis. They wait to pop the smoke towards mid as well para ligtas silang makakatawid. No clue para sa side ng Just Us kung saan nga ba ang papasukin dito. But this drone wouldn't detect anyone as well. Wala pa rin silang idea. Wala pa rin intel. Yes, exactly. Kaya hindi pa rin umiiwas ang mga or hindi pa rin umaalis ang ibang mga miyembro ng Just Us. Pero dahil may sinira nga sila doon, alam na nila na mayroong papasok and Psycho. Makakaisa siya dito pero trade by Wild Oreo. Lloyd Dream, maganda naman ang kanyang pwesto dito. But still, Kelly's successful pa rin ang pagkapatay doon. 2 versus 2. Spike has been planted as well. Mula sa side ng Oasis, ito na naman tayo. Yung post-plant, doon nabibitawan minsan. Can they make it happen this time around? Waiting and patience. Yan ang meron ngayon ng Oasis. No more lurking around. And si Dubstep, mahuhuli ang naglo-lurk. Isa na lang ang natitira si Second Love na nasa rafters. Kailangan niya makipaglaban. Isolate the angles. Alam niya na kung nasan yung Sova. Na-detect pa siya. Pero Kelly S, wala siyang idea kung nasan siya. Ayun, so pwede na siya lumapit dito. Magka-corner check pa rin siya. Pero good crowd siya magagaling kay Kelly S. Finishing the job. 7-4 at unti-unti makakaabot bago tayo mag-switch. Pwede ba mag 7-5 para sa Oasis? Posible pa, and that is already a good case scenario para sa kanila. Lalo na medyo, kumbaga, shaky yung naging simula para sa side ng Oasis. So, a 7-5 would already be good for their side dahil obviously, unti-unti na nilang nababasa yung play na ginagawa ng Just Us din dito eh. Ayan nga kumbaga, akala natin maganda na yung, mainit yung simula nila dito dahil nga nakuha nila yung Lotus pero still napaka-close pa rin ng mga palitan dito and that gap coming in from Cascade. Susubukan nila sumilip pero wala nang gusto mag-commit dito sa Just Us. Habang Oasis still, binibenta na naman nila ang B or they're just another options na pwede na nga nila i-push to once na may makuha silang isang miyembro. Tamang pre-fire lang mula sa mga players dito. There's also that wall. And syempre, it's more of Oasis learning each and every round from their mistakes na majority of this
na smokes na Uy! binabato nila. Nilalaro Alam mo, tayo. And speaking of nilalaro, Marky mukhang mawawala nga dito. That's gonna be the pop of the orb, pero it's already too late. Schofield on the other hand, Ayun mahuhuli at lang. mahuhuli pa rin ni Savvy. 2v1 scenario pa rin to, and Savvy punishes one, but Psycho right around the corner to wrap it up. A 7-5 not gonna happen. A good deny coming in from Just Us. Nahinold lang nila yung site na yon. And itong Oasis, aggressive na yung pagkakapush nila, and Far Schofield with that kill. Knowing na tumumba nga doon yung spike at kailangan mag-reload, hindi pa rin naging sapat. A wall bang from Psycho just to make sure na matapos nga ang round na yun into their hands. Swap na tayo. Just Us yung mainit at aggressive na team ngayon. Sila naman ang magiging attacker. Itong pistol round na to, yung magdidictate sa lahat. It might be a double-digit score. O kaya naman, mabilis na bababawi ng Oasis yung 2 rounds na yan. Which, statistically wise lang naman. You just never know. Pero ito, simulan muna with that orb towards mid. And I think, para sa Justas, nagpa-fight sila ng mid-control dito. Gusto nila atang gayahin yung take towards tube. Oo, kaso may mga miyembro na manggagaling dito sa B ng Oasis. Malalim na sila at pwede pa siyang ma-encounter mula sa likod ni Loy Dream. Mukhang mapapalaban na sila. It's go time once na mawala ang turret. At nakita na natin ang unang kill mula kay Marquis. Mawawala nga si Lloyd Dream dito. No traps, but not a problem on the attacking anyway. Still, 5v4, a very slow push. Angle by angle! Makukuha pa nila yung trade! Finally nakuha nila, pero ano to? Ilang trades yung nakuha nila? It's only 1 to 4 players. Grabe naman yun. Savvy with how many members yung natumba niya doon, and followed by Kelly S. In a quick of a snap, parang nawala lahat doon. Malathanos ang kabilisan. Ayun, nilaban nila ng nilaban ng tuluyan hanggang si Kelly S nang ibabaw, pushing in. At nawala sa tutok doon si Far Schofield. Akala niya aatras eh. Hindi na kailangan mag-plant ng spike. Kailangan lang natin silang huntingin sa tamang posisyon. Kasi the thing is, for Just Us at Oasis, parehas silang team na ready makipagbakbakan. Hindi sila atras ng basta-basta sa mga pick-off fights. And with those fights nga ngayon na naging successful, ang laki agad ng mga upgrades sila dito. But we are seeing an outlaw. Habang itong mga membro ng Just Us, settled lang sila with Sheriff. Slowly but surely taking yung B. And one member lang, andito lang si Wild Oreo. At ayun, nasimulan na kaagad with Psycho going down sa Marshall ni Marky. Kanina niya pa inaabangan kung may tatawid. At meron nga, tama ang kanyang hinala. Siya ang tunay na tamang hinala. Nalikuran! Wild Oreo, on the other hand, walang nag-check ng yellow para sa side ng Justas. And that comes with a kill mula sa side ng Oasis. Still a 3v3, they get a plant. Best case scenario so far para sa side nila actually. Lloyd Dream, nakaisa siya dito. At medyo nasa psycho dito si Kuya Dubstep, pero nagawa naman niyan tapusin ang trabahong iyon habang si Second Love alongside with Repulsive playing on that yellow, a 2 versus 2 scenario. Merong Phantom dito si Marky, kailangan lang nila magkaroon ng information kung saan nga ba sila pwes at gagamitin na nga dito ang Recon Ball. Habang sinusubukan na nga mag-diffuse, pinindot na. Phantom, swinging, kailangan may magkomita isa. Pero umahawak, and that's gonna be it for Marky taking down Repulsive to push it sa kanilang side. 8-6 scoreline, and that 8-4, 2 steps more, magiging pantay na naman yung laban ng dalawang teams na to. Kaya nga sabi ko kanina, Cyrus, itong mapa ng Icebox, mapa ng mga comeback ang ganap pagdating dito. Surprisingly, hindi siya nakita ni si Dubstep at si Lloyd Dream. Hindi sila nagkakitaan. Hindi nasilip ni Lloyd Dream yung taas. Oo. Kaya hindi rin naging okay. Although Lloyd Dream already did his job na makakuha nga na maraming space doon. At nakuha pa nga niya doon si Kelly S. Kaya nila si Dream na kailangan gamitin. Pero syempre, ginulat na naman tayo ni Lloyd Dream with a tap sa ulo ni Savvy AK. Well, aggressive positions like that can be punished, and punish indeed ang gagawin ni Kelly S on the corner.
Hindi nila masagot. That's a triple no! kill already para sa kanila. Second love, lumalaban pa. Pinulot yung spike. Will this be a rotation from the team? It might be. At mukhang nalaman na kanila, na-acknowledge sila na medyo alanganin nga yung kanilang situation dito. They are staying for a bit, trying to sell na mag-stay sila, but one is already running na pwedeng dumaan sa crosshair dito ni Wild Oreo or just changing yung kanyang position to wait for any aggressive play. Mag-overcommit dito ang members ng Oasis. Cypher cam towards mid kung sakaling may flank. But again, might be a re-hit towards A na gagawin nila. Though, posible pa rin naman to. They do have that wall na pwede nilang gamitin 30 as seconds well. left. Pero si Dubstep, kaya niya makapag-line up kung sakaling makarinig siya ng tap ng spike. Lalo na kung ganito na, kababa yung time pressure na meron sila. Alam na nila na it's gonna be that A hit. Ayan na, sinubukan na pumush kaso si Dubstep nasa ilalim ng Raptors. Alam na nila ang mga pwesto, but the push coming in from Loy Dream. But Wild Oreo will make sure na they won't suffer any more casualty para sa round na ito. And isang round na lamang, magkakapantayan na. Once again, Nurse, gising na po sila. Walang nakasagot kay Kelly S. Kumbaga, rumampa sila isa-isa pagdating doon sa laban na yon. Nag-audition sila sa harapan ni Kelly S. At mukhang na golden buzzer yung tatlo sa mga players dito ng Just Us. I think they could have waited for that Cypher cage before crossing as well. Pero sinusubukan kasi nilang kuhanin yung trades eh. It's just already too late for that though. Or talagang makati yung tutok ni Kelly S sa posisyon na yun. Exactly. And hindi nga nila in-expect na mayroong malalim sa ganong klaseng pwestuhan. Pero Orb, once again, hawak ngayon dito. Konting pitik lang ng Marshall sa mid, trying to gain distraction. Pero nagamit na ang drone ni Dubby. So they got the idea na may mga tao sa mid. At mukhang magkokos yun ng konting rotation or movement sa Oasis para mag-lean towards mid. At medyo mapagaan yung pressure sa A na papasukin na ng Just Us. May reckoning din naman si Kelly S as well. Kung gugustuhin nila mag-retake scenario rito or even labanan yung pagtat ng spike, initiate yung kanilang reckoning, it's probably what's gonna happen right now. Sisimulan nila yan with some recons as well. Mula sa side ng Oasis, dash out muna kay Schofield dahil sa second love, tutulungan sila mag-setup. Ito na yung kanilang plant and post-plant is definitely being set up as well. Kailan lalabas ang reckoning once na lumapit sila? At ayun na nga, pagkalabas ng reckoning, nakaready na sila lumapit. Pero may spasyo na dito ang mga miyembro ng JST na mula sa malayo and Just Us wreaking havoc ngayon. But sabi AK with a one shot, pero nakaready naman ng Cove dito, diffusing na ang last member, Kelly S. May magpupush pa sa kanyang harap at that's gonna be the 3th round ng Just Us. Hindi pa rin didikit ang Oasis. Good decision making coming in din mula dito sa Just Us na despite reckoning as well, labanan natin yung loob ng site. It takes a little bit more time bago mag-pop tong utility na to anyway. And if you hit the shots, then you hit the shots. And that's what Repulsive exactly do. Talagang nung nakita na niya yung Cove and the possible diffuse, pinush na niya nang walang alinlangan. At medyo delikado medyo itong Just Us talagang gustong ipanalo ang ating decider map. 50-50 pa rin kung tutusin. Kung sino nga ba sa dalawang teams na to ang mananalo pagdating sa series. Pero Schofield, ito na yung kanyang positioning, waiting if ever meron siya mapipitas. And that's gonna be Kelly S to go down first. Hindi nila alam nasa taas si Marky, pero wala rin siyang mahuhuli. Neural Def has been used, and with Savvy getting those 2 kills, this makes things a little bit worse para sa side ng Just Us in a 3v1. Meron siyang Viper Spit pero hindi natin alam kung hanggang saan yung pwede niyang ibuwis dito. Gagamitin niya ba ang ultimate dahil alam naman natin na meron ding lockdown at Hunter's Fury na pinaka-posible pero napaka-long shot na noon with the 3 members in a 2 swing ng Oasis dito para i-take down ang last member. Mahahabol pa rin talaga ang Oasis. Really strong defense mula sa side ng Oasis as well.
And lalo na ngayon na meron silang Hunter's Fury muli at saka yung kanilang lockdown available na rin sa kamay ni Savvy, it just gets more difficult time and time again for Just Us na makakuha ulit ng side. Kung ano yung problema ng Oasis dun sa first half, ganun yung nagiging problema nila ngayon. Hindi sila maka-entry, hindi nila makuha ng sobra yung post-plant ng round after round. It's always that mid-advantage na kung saan di mo alam kung sino yung makakapitas sa sino. Exactly. Yun yung hindi nila mabutasan basta-basta eh. And yung fortification na ginagawa ngayon ng Oasis sa kanilang side. May mga shining moments naman sila dito. Once again, Kelly is with the same spot. Accompanied by Dubstep. And this is the wrong step, the wrong turn na ginagawa ngayon ng Just Us. Oasis will be on a 9-9. Flawless round para sa kanila. I feel like yung ganong positioning ni Kelly S, it has been there ng ilang rounds na. Mga 4 rounds na ganon yung posisyon ni Kelly S. And kung i-utilize ng Just Us, at least some of yung mga utility play na kaya nilang gawin dito, such as a shock dart perhaps, kahit nga yung snake bite ng Viper, para lang ma-force out yung left side na wag sumilip, then it probably could work. Pero so far, hindi ganon yung scenario na nakikita natin. It's more of sinusubukan talaga nilang mamain si Kelly S sa corner pero laging may rest back. Yun nga sa sobrang presko doon ni Kelly S, nung minama siya, Dubstep also ready. At isa ngayon, nasa psycho na sila, kiniklear na nila yung mga gilid-gilid. Ayun nga. Well predicted by Kelly S dahil nag-rotate siya sa B kanina pa. Ito na yung Viper Spit na inaantay natin na gamitin at i-pop nila. Just Us, big potential to make this post plant happen. Pero may kailangan silang basagin or kailangang antayin. That's the lockdown mula kay Savvy. Yes, pero ngayon, defender ngayon ang siyang nag-hold, nililinis nila, may snake bite. Nasaan nga ba ang salarin nitong Viper na to? Na-reckoning din, they know the information, they got everything, they're getting every kills ngayon at mukhang si Second Love ang siyang mahuhuli. No chance at ang defuse will commence. Makakuha pa siya ng isang miyembro dito pero dalawa ang nakasilip sa kanya. He's about to go down or just hide para maka-bail out dito at inuwi pa si Marky. God's favorite Pinoy para sa round na iyon. 10-9 scoreline tayo ngayon and it seems like Kelly S mula A hanggang B, siya pa rin ang nagpapunish sa mga players dito ng Just Us. At makikita mo yung certain adjustments na sinusubukan naman gawin ng Just Us eh. Ang kaso nga lang, because of the lockdown na nilapag ni Savvy, wala silang choice kundi ma-forced na umatras. And tinake advantage to ng Oasis by making that flank happen. And ganyan lang talagang nakakos nga yun ng malaking comeback sa kanila. Pero ngayon, medyo mainit pa rin ang tutok ng Oasis. Gusto nila i-swing into their favor. But Psycho! What a timing. Medyo niluluto siya dito sa kitchen. Sakto. Let him cook si Savvy. At gagamitin pa ang drone para malinaman kung meron bang nakabantay sa mid. At meron nga, dalawa pa nga yan. Marky even with an operator. Repulsive, mawawala muna for this time being. Pero si Lloyd Dream, pinaglalaban ang kanyang dream. Dubstep, nakahanap na rin ng isa. 5v1 scenario. They know exactly where he is. Kabaliktaran ang sinasabi ni Cypher ngayon. Lloyd Dream with very low HP. Tap on the spike. Lahat na ng utility. Wala. Walang tsansa. Nako, nagawa man niya, talunin doon si Marky na yun. Pero hindi na na-extend pa ang kanyang buhay. Lalo pa 3 miyembro. Hindi siya nakapaghulog ng piso. Oo. Kinulang sa ligtas points. Kaya kinuha na lang muna siya. Pero kita mo naman kung gaano katulis yung tukan ni Kuya Marky. No? Letting A site open na parang buhaya lang na nag-aantay ng pagkain. Unfortunately as well, para sa side dito ng Just Us, si Schofield na naka-knives kanina, hindi rin tumama eh. Nag-whiff din. And so far, on this matchup as well, it's been very difficult. Lalo na may operator na si Marky. Alam naman natin si Marky kung gaano siya kabilis mag-repossession as well. So, mahirap to pasukin, especially for Just Us. But they do have a lot of smoke. So, maybe they can utilize that. Yun nga eh. And
with no second love. Less of a water or lineups na pwedeng mag-cover sa kanila. Pero dahil sa pagkawala ni Marky, magkakaroon naman sila space dito. Pero good neural theft, they getting the information and sa planting will commence. Oh, Psycho! Masakit yung natanggap niya yung damage doon. Ito na yung setup nila for the post plant. No one really on the flank itself mula sa Oasis. It's all on the site itself. Mag-aantay sila ng recon dito and once that recon commences, it's time para sa retake scenario nila. Oops, tatamaan ng tripwire dito pero may Cove naman na naka-ready kaso babasagin ng Hunter's Fury pero kitang-kita ni Wild Oreo pinatagusahan mula doon. Anong gagawin nila dito? Lloyd Dream, kailangan nila i-push to at alam nilang meron nasa taas. Sinusubukan niya iligtas ang round na to but then again, Oasis pa rin na siyang mangingibabaw. And match point para sa kanila. Oasis, so far so good pagdating sa kanilang defense. Alam nila kung kailan yung timing ng pag-re-entry nila doon sa loob ng site. Or retake. Yung kanilang retake scenario dito, yung malakas against Just Us. And the thing is, for Just Us, always time and time again, dun sa kanilang mga post-plant, lagi silang na-force out dun sa position nila. Despite holding A main here, it seems like parating may advantage yung Oasis when it comes to the retake scenario. And especially dun sa early pickoffs ng operator. Yeah. Kahit sabihin mong nawawala doon si Marky, na-identify lang nila yung proper positioning. And yes, less of a pressure nga yung nagagawa dito ni Lloyd Dream dahil nawawala yung operator. Pero yung retake prowess pa rin talaga ng Oasis. Yung siyang nangingibabaw once na-push out ang Just Us, doon malapit sa spike. Si Marky pa rin naman na may control sa mid at baka makuhuli niya yung Viper kung sakasakali man. Pero plant commences para sa A site. Shock darts hindi magko-connect dahil hindi sa default naka-plant. Instead, si Wild Oreo mapipitas nga dito si Repulsive. 5v4 scenario, Osiris. Oh, and yes, maganda pwesto ni Psycho. Meron siyang katabi dito sa Raptor, si Schofield. At sinubukan na nga mag-swing dito ni Dubstep. Hindi na mapapatay si Schofield. Medyo may gasgas lamang ng bahagya. At siya pa rin ang mga nanalo sa gunfight na yon. Nagtatago na lang sila dito sa mga Gedli. Makakadalawa pa rin si Second Love. Pero still, Dubstep will finish the job. And this is gonna be it as Icebox in the hands of Oasis and taking this series. Reverse sweep ang nakita nga at natunghayan natin dito from Oasis side. Aabot yung defuse and that's gonna be our third map right here going in the hands of Oasis. Grabe din yung pinakita ng Just Us kung tutuusin when it comes to that defense a while ago. Parang pakiramdam mo, Just Us din yung mananalo eh, no? So, medyo convincing nga yung pinakita ng Just Us and hindi lang din talaga naging okay yung laging pag-hit nila ng A. Feeling ko the moment na natalo na sila ng ilang beses doon, it's already a signal na you need to explore different sides of the map na pwede ka mag-B. And knowing Marky has been playing a lot of operator A, you really wanted to shift yung sides para naman maiwasan yung mga ganong klaseng openings. You also have to give it to Kelly S dun sa mga impactful rounds na nakita natin mula sa kanya. Yung 4 na rounds na nakahawak lang siya sa elbow ng A site, na patuloy siyang nakakakuha ng triple kill. And then that supposedly next round na nag-adjust yung Just Us. Pero instead, siya yung nakapag-rotate against them. It's just a well-executed play. And Kelly S, perhaps, despite na hindi siya yung duelist dito sa match na to, it just goes to show how strong of a firepower, mechanical skill he brings to the table. Yeah, exactly, no? Yung ininvest nilang utilities para ma-fend off doon si Kelly S. Pero how many times na bago nakahuli siya sa elbow alongside with Dubstep bago sila entirely na mag-check nung part na yon. And kahit sabihin natin nag-check sila, feels like nag-audition pa rin sila. No, not even a triple swing para siguradong may makapapatay sa kanya. Paisa-isa yung silip nila. So kind of big punish para doon sa team na yon. And di rin talaga sila nag-swing papunta sa B site para naman mas ma-alleviate yung pressure nung elbow na yun. And again, despite having a Cypher dun sa defense, maybe would work out. Pero once that side swaps, mapapansin mo rin those killjoy setups, especially yung mga nano swarms na yon.
can punish also a lot pagdating sa attacking hanggang defending. That's the beauty of having a Killjoy and having those Nano Swarms. And indeed, Oasis, ginamit nila yon para sa kanilang advantage. At mapapansin mo naman kung sino ang MVP, which is si Kelly S, na napakatinding makapag-triple kill dito. And then up until the latter part kung saan si Marky naman yung nag-step up pagdating sa dulo. Ayun nga eh, kumbaga lahat nagpakitang gilas talaga sa Oasis, and this is where it matters most. Dahil nga alam naman natin nung magkabilang map na nagsisimula na magpainit yung ating mga team sa Oasis, and this time nasimulan man ng Just Us na parang convincingly sila yung pwedeng manalo dito, and nakita rin naman natin kung gaano rin kadikit itong ating scoreline. Is just that felt short lang itong Just Us at mas preparado na yung Oasis dito, at nabago na rin yung approach nila towards Icebox. Gusto ko lang din sabihin at along the way, the latter part nung mapa na to, nung match na to as well, mapapansin mo yung pagka-loose nung mga shots din na nanggagaling kay Parsco Field. And the more na parang medyo may pagmamadali na factor dun sa mga shots na kinukuha niya, and it just whiffs, basically. Long story short, hindi tumatama yung mga bullets na yon. Instead, nakukuha niya yung information. But the kill itself, hindi na nangyayari, especially dun sa attacking side talaga nila. Nonetheless, it just goes to show kung gaano nga ba kalakas yung depensa na kayang i-provide dito ng Oasis Gaming talaga. Yeah, and tulad ng sinabi natin, nasa adjustment phase pa sila. This might not be the 2-0 that we are expecting from a super team, pero definitely it means that they are showing signs of improvement and synergy nga sa ganitong klaseng mga play. At nakita ko rin naman sa ating mga tropa dyan sa FB Live na gusto daw ibalik sa natural habitat si Dubstep as a duelist. Pero ngayon, dahil sa pagkapanalong ito, might be convincing you guys na kaya maglaro ni Dabi sa ganitong klaseng mga agent. It's true though, magaling siya as a sentinel and a duelist. You have to say that. And makikita mo talaga yung adjustment din na ginagawa dito ni Dubstep. But anywho, they won the map, they won the rounds. Naghahanap pa rin sila ng kanilang mga footing as well with the new member coming into the team. Nonetheless, a 2-1 pagdating dito sa ating best of 3 against Just Us. Hindi pa nagtatapos ang lahat, guys. Mayroon pa tayong third series para sa araw na ito. But definitely, dito muna magtatapos ang Chapter 3 closing para sa side ng Oasis and Just Us right now. Congratulations, Oasis, by the way. Any last thoughts, Osiris? Napakaganda ng game, Just Us. Team to watch out pa rin, pero Oasis, they are getting stronger at this point. Totoo. Big potential. Definitely nandun talaga. Anyway, yun na nga ang ating second series para sa araw na ito. And third series coming up. But before that, syempre, ipapasa ko kayo sa ating mga panelists na ready kayong saluhin at i-explain kung ano nga ba ang nangyari pagdating sa ating mga series na to. Wolf, take it away. Oh! Here we are! Grabe! Biglaan portion nabigla rin tayo syempre sa mga naging resulta ng ating laban. We did expect, itong panel na to ay nag-expect ng tatlo na malilinis na laro or dalawang malinis na laro para sa side ng Oasis, but it didn't happen like that. Kamusta naman ang laro, Ray as well as Fluffy? Go first. Gulat Wala na ako. akong masabi. Parang sobrang close considering the fact that we were expecting Just Us to be that team that would be that X factor. And Oasis, we know how tried and tested they are as an org. But with this new parang adjusted roster, yung mga growing pains that we were talking about, I feel like although they overcame it, we've really seen where the problems can be. Ako naman, on my side, guys, nagulat lang din ako na this is how Just Us is so good, di ba? Sabi ko sa inyo, yung mga teams from open qualifiers, ang dami sa kanila, sobrang surprising, sobrang dark horse. And the fact that they were able to get one map out of the hands of Oasis and close pa kagad yung mga matches natin, shows to us the the actual na pwede pa nating i-look forward sa mismong team na to. Yeah. And to be fair, mukhang semi-kinabahan ako na magka-curse na naman. Madamay ako sa pagka-curse natin sa ating mga teams, sa ating predictions, especially if we predict that tatlo tayo nag-predict ng pare-parehas.
At kaya ko masabing nakakatakot talaga siya nung una is because just as sobrang dominant nung game number 1, right? So, before we talk about the Oasis Gaming, ano ba yung ginawa ng Just Us dito na maganda? So, yun yung dahilan kung bakit mas nakalayo sila sa laban na to. Sa akin, for me, ang ginawa lang nila is trust the process. Hindi ko lang alam, lalo na yung Ascent. I think they were just too confident and that's the problem and that's a perk kapag naglaro ka sa Ascent, diba? You just know everything and once na nakakuha ka ng good setup, good momentum, hindi ka na talaga mapipigilan ng pagkalaban mo. And that's how Just Us was able to take that one map. Pero on the other side, naging mistake lang din naman nila is medyo nag-fell short sila sa Icebox. Sayang eh, yung most important round there was nung tie na sila, yet nawalan pa rin sila ng firepower. Medyo nag-crumble down na kagad yung momentum nila. Yeah, especially yun yan, sa Icebox and that defensive side. Grabe talaga, Oasis not giving them as many rounds as they'd like. I think they only gave them one, but I feel like it's also because a lot of the players talaga from Just Us really stepped up. There's players like Lloyd Rim and Spars Schofield. Parang yesterday nahirapan siya in those games to really get that frag kasi unsupported siya. But this time around, napakalakas talaga yung impact niya. Well, see, speaking of impact, tingnan natin kung sino nga ba gumawa ng pinakamataas na impact dito sa laban na to in this particular series. Our MVP, sino nga ba? Madaming choices. But in the end, it is... May Yes. suspense. Tantanan! Yay! 320 ACS, 26 kills, 14 deaths. Napakagandang performance. Off-cam ang nag-usap-usap din kami ni Ray at saka ni Fluffy and parang di namin ma-pinpoint talaga kung sino yung actual na MVP. But in that last map, doon sa Icebox, gamit ni Kelias ang kanyang harbor. Ano ba ang dahilan kung bakit siya ang nahirang na MVP in the end? For me, hirap talaga sabihin kasi even when you're doing the discussions you mentioned, anyone could have been MVP eh. Game number 1, Savvy, 21 kills. Game number 2, halos pantay on split. But on, rather on the second map. But on the third map talaga, it's him who really carried the most with landing those 26. Tapos naka-harbor pa siya. Oo nga, ang angas nga ni Kelly S. No? Kahit ano ata hawakan ni Kelly S, mag-MVP eh. Pero sabi ko nga, yung unang map ng Oasis, si Kelly S, we haven't seen him really pop off. Pero once they got really comfortable sa Lotus together with Icebox, sa mga maps din naman na they are great as well. Doon na sila mas lalong lumakas. Doon na kagad si Kelly S naging confident. Tatandaan nyo, these drastic changes, I'm happy that they're able to snap out of it. At nakita natin yung resulta nung nangyaring series na yun when the growing pains were there during game number 1. Sobrang evident. Pati rin naman nung game number 3 but in the end na power through nila. This is what happens pag meron kang mga veterans like the likes of Savvy 8K as well as Dubstep. Particularly kay Savvy 8K na maganda yung performance dito on the more important na rounds. Just Us, very good performance, mga kaibigan. Ano ba yung tingin yung kailangan na lang nilang i-improve in the end after this wonderful series that they've had against the Oasis? For me, ang kailangan ng Just Us is to actually go with those 3 games na crucial. Kasi feel ko yun ang nangyari. Nakakapagod talaga maglaro ng best of 3. Nanalo ka na ng una, and then natalo ka ng pangalawang game, diba? How can you actually reset? How can you actually tapusin ang isang match? So yun lang talagang kailangan nila. Maybe if they're able to mend it out of yung mga crucial moments na dapat manalo sila, maybe they'll be able to get it against Oasis. And buti na lang, hindi na natin kailangang maghintay pa ng matagal dahil meron tayong interview with a player from Oasis, the winners of this series. Ayun! Hello, boss! Hello! Yeah, Pre, kamusta naman interview na. after the Yes, okay lang yan. Okay lang yan. Part of the... Yun. Okay. Kamusta naman, boss, ang pakiramdam after that 2-1 win? Okay po, medyo shaky lang. Mabilis. Yeah, Ray, I believe you also have a question. Actually, kay Dubstep ko sana tatanong ito. Pero tatanungin ko na lang sa'yo, Kelly S. I'm sure naman we've all seen you play KO. Pero ano yung naging changes ever since nag-start ka as a controller, ever since na nag-harbor ka? Actually, hindi naman siya malaking changes kasi para sa sarili ko, confident ako na malaro ko yung
lahat ng agents except na sa Astra. Oh. Kaya yung pag-transition ko sa Harbor parang di masyado mabigat. Oh, Pag and magaling ka, madali na lang eh, guys. Ganda tayo. ganun talaga. For me naman, I have one final question for you, sir. And that is, in your honest opinion, did you think that this game would be this close? I don't think so. Traps nila. Pero, hindi kami expect na matambakan talaga siya masyado kasi nagtry din kami ng bago pa since may pumasok isa sa amin so 2-0 talaga yung that. So, kami na ganun. Alright, very well. Now, this is now your chance para i-shout out ang dapat i-shout out. Kakatapos lang ng Valentine's ngayon, so baka meron kang special na mga mention ngayon. Or kung meron kang gustong pasalamatan like your fans or your team, your organization, go ahead, man. Okay. So po, thank you sa girlfriend ko na nanonood sa bahay. And thank you sa na todo yung support at sa mga fans namin. Pasensya kung ganito yung binibigay namin na pakaba na laro. Pakita namin na soon yung namin pure strength since nag-experiment na kami ngayon. So, yun po. Okay, thank you so much, Kellen. Congratulations. Enjoy your weekend. Thank you po. Salamat sa interview na to. That is Oasis Gaming na evidently ay nahirapan dun sa laban na yun. For you, Fluffy, since you probably know a lot about this team, you know a lot about the game as well. Para mas malinis ang execution ng Oasis, ano pa ba yung mga kailangan nilang i-address na mga problema? I feel like sanayan lang talaga sa isa't isa, especially sa mga bagong players na nagdagdag. Even though Kelly's been there for a while, he's not the like as veteran kunwari as Wild Oreo or Marky. Dubster, of course, the newest addition. So sanayan lang, trust the process. I think it's the best thing. And malakas naman yung coaching staff nila, so I'm sure that they'll get that job done. Well, that's it for that second series. Meron pa tayong isa mamaya. Pero ngayon, gusto na remind ang lahat na Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines. Presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Also, thanks to our official super app, Grab, you can score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. And of course, last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Last series of the day ay isa sa mga crowd favorite, the BAIS, going up against GEEK Fam. Mamaya na po yan sa pagbabalik ng VCT PH 2024.
Tayo po yung nagbabalik para sa VCTPH 2024. Ako nga pala si Wolf, ang inyong panel host. At kasama ko ngayon si Ricky at si Eliza. Kamusta naman kayo? Ay, grabe ka naman kay Sam. Grabe naman pag-welcome mo sa amin dito ni Ricky, no? At andito nga ulit tayo para sa ating third series. Excited na ako, Ricky. Oo naman, Eliza. Pinanindigan. Napaka-excited ko talaga sa series na ito dahil magkakaalaman na kumbaga ng mga power levels kumbaga kasi first week pa lang natin lahat na ng mga teams na nakalahok dito sa tournament natin nakikita na tayo ng sample pero this I think will solidify yung parang working in progress power rankings natin. That's right. You're watching yung VCT PH 2024. Brought to us syempre ng Bineski Global, the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Panis, like nyo na yan, like and share, sabi nga ni Vil, di ba? Pero syempre, maraming salamat din sa ating official super app na Grab. Score Grab's lowest price ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Pati na rin sa delivery fee nyo as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery. And syempre, may thousands of budget-friendly meals din tayo as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. So, silipin nyo na yan, guys. Shock! Sobrang sulit. And of course, last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Thank you. All right. Thank you so much for making this broadcast possible. Speaking of the game, Riku at Taylor, ayan. para mahasar tayo ulit sa esports, back in esports. Geek Fam ay madaming nag-expect na maganda sana yung kanilang performance. Kasama din ako dun sa panel na nag-predict na makukuha nila yung series na yun, pero hindi nila nagawa. In fact, hindi nga sila nakakuha man lang ng isang game. Ano sa tingin nyo ang problema dito? Anong kailangan kanilang i-improve para manalo sila against sa team na madami naman nag-root for, which is the BAIS? Nako, fan favorite yung Device. Device tuloy. Kasi nakita ko yung tweet ni Ching eh. Kalaban niya si Device. Ay nako, yung Device, ang dami nag-root for para sa kanila. Fan favorite. Ika nga, sabi mo. But at the end of the day, you also have yung Geek Fam na medyo matagal na rin magkakasama at magkakakilala. And I feel like the more polished team na meron tayo para sa araw na ito, the more na mas malaki yung chance manalo nila. Kasi marami rin na tayong mistakes na nakita para sa araw na to, Rico. Kaya nga, parang ang tema nga nitong split ng 2024 para sa VCTPH is yung pagka-assemble ng mga core combined with new players. Parang it's about finding their ground, finding kung yung mga adjustments na kailangan gawin, lalong-lalong na for this week para matapos na doon pag next week. Parang polish na kumbaga. Tignan natin yung kanilang unang team para sa series na to is the BAIS. Obviously, na-setup na natin, fan favorites. Ang maglalaro ngayon, Astro, Ching, Giansanity, Kel, and Senior Carl. Siguro dahil na rin sa experience ng mga players na to, kaya naman madaling mag-root para sa kanila. But as 5, ngayon pa lang natin makita itong mismong team ito. So far, nakaisa na sila. Taylor, any ano bang rating mo kumbaga dun sa kanilang performance sa first time? Kailan ka nakakita ng player na 5 times nag-retire tapos bumalik? Kumbaga, si Ching yun, guys. Si Ching the God na nakaupo na naman sa kanyang upuan ngayon. And I'm excited to see kung ano yung gagawin nila for today. Kasi usually nakikita natin tong Device, yung aggressiveness, nandyan, individuality nila, napakalakas. Kaya nilang umubos ng 10 kung may 10 tao sa mapa. Kaya nilang ubusin yun. But you do have that strength and stability din na meron sila with their initiator, which is si Senior Carl, if we think about it. And sometimes, kapag yung mga mapa natin is like Breeze o kaya Icebox, makikita rin natin siyang nagduduel. So, very strong firepower, a fan favorite, you have all the pros. And the cons itself, I would say, yung chemistry na lang din na meron sila dito. How about you, Rico? What are your thoughts about this team? Honestly, sobrang sangayon ako sa sinabi mo, yung chemistry. Kasi kung titingnan natin, para silang iba't ibang players from many different teams. Pero you cannot deny yung experience na nag-gather nila from year 0 up until the current year of Valorant. Yung experience lang nila from many other different teams. So ngayon lang ito nagsama-sama yung puwersa nila. Kumbaga, kaya nakaka-excite makita ko ano yung pwede pa nilang magawa with this very new collection of players. Ang kanilang makakatapat sa araw na to, it's going to be Geek Fam. Isang bagong organization sa VCT Philippines
Pero yung mga players nila ay kilala na rin natin. Nandyan si Blurred, si Exotic, Hydra Kid, Slatham 999 at si V Black. One of my faves as well. Itong lineup ng Geek Fam. But Taylor and Riku, ano bang masasabi natin after nung first round loss nila? Nako, I think I honestly think speaking, everyone diba? has a chance to come back. Pagdating Go. dito. Tsaka, alam mo, balita ko, mga besi ko, si V Black, kakagaling lang din magbakasyon yan. Nakikita ko yung stories eh. So, baka refresh. Diba? Refresh na rin tong mga Okay. players natin. Aside from that, I would also say that you have Geek Fam, mayroon na silang mga coaching staff na nandiyan pa sina El from now. So, really big potential here as well if Rico agrees. Oo, sobrang sang-ayon ako sa'yo dyan, girl. Sobrang sang-ayon ako sa'yo dyan kasi si Geek Fam, anong tawag mo dito, isang established organization na dito sa, kumbaga sa SEA, and as well as the fact that ito ay isang collection ng players din na nag-perform na rin sa previous VCT for both Split 1 and Split 2. Ito ay isang combination ng mga players na that have already competed for playoffs, kumbaga nakapag-qualify nun sa playoffs during sa VCT-PH before. And it's just one of those things na parang ano yung kulang? Bakit hanggang playoffs lang tayo? Ba't hindi tayo nakakausad na parang as a top 2 team? So parang yun yung kailangan nilang kumbaga ayusin at yun yung aim nila for this split definitely is to go beyond what, yung mga usual nilang mga achievements. Yeah, Geek Fam unfortunately ay natalo sila dun sa kanilang unang nakatapat which was Zol Esports. So parang ang daming na-expect kasi dun sa laban na yun specifically na kaya nila but they weren't able to win. Pero naman nakabawi naman sila afterwards. Ngayon, going up against sa team like the BAIS, alam natin na hindi ganun kadali lalo na sa pulso ng mga tao. Pero kung usapang predictions, lalo na kasi madaming mga nangyayaring iba kapag mismong VCT na we don't know what will happen sa actual tournament. That's why, kung ako ang tatanungin nyo with prediction, I would go for Geek Fam. Baka kasi makalason at syempre pag nanalo sila dito, magmumukha akong maangas. Ayos ba yun? So, eto na yung point kung saan magtatanungan na tayo ng inyong mga predictions. Geek Fam for me, Taylor, who do you think is gonna take this series? Tama na yung panel curse. Tama na. Sakit na eh. No? Lahat kayo Oasis kanina eh. Kaya ako muna ang babaliktad. The BAIS muna ako para sa araw na to. Andon, sina Ching, lumabas siya sa retirement. Kaya susuportahan ko siya hanggang mag-retire ulit siya. Oh, okay. So ako pala yung parang tiebreaker-ish. Tiebreaker-ish. Okay, ito, para sa akin, ang boto ko para kay Geek Fam. Feeling ko meron naman silang malaking potential. Kasi gusto ko yung performance ng ibang mga players tulad, syempre nila Slatham, nila V-Black. Syempre nakita natin yung mga previous nilang performances. Parang kailangan lang, kumbaga, mag-polish at ayusin within this new, kumbaga, squad within Geek Fam. So, ayun, Geek Fam, for me, against the Ako lang BAIS. na iba. I did not expect na mas mas madami pa yung boboto dito sa Geek Fam. Especially kasi puro the BAIS talaga. Nako, mukhang Rico, mukhang aalsa ang mga mag-aaklas ang mga viewers natin. Kasi alam natin madami talaga mga boto dito sa The BAIS. We're not saying na hindi kaya manalo ng The BAIS. Absolutely, nako, sila nga talaga yung mas favored. At excited ako makita sila kasi ang explosive nga naman whenever they perform. Lalo na sa mga nagbabalik na players para dito sa The BAIS. Insanity was amazing sa past series nila. Meron pa kayong mga parang gustong abangan dito sa dalawang teams natin? Who are the players that we should be looking out for dun sa kanilang series? For me, right now, I would say also, gusto ko lang din idagdag na mabilis na for Geek Fam, kahit natalo sila last time, sobrang dikit nung scoreline na yon. True, It was a 12-14. So, parang halos ganun din. But I would say, I would wait for V-Black. Okay. How about you, Rico? Isang quick, sino ba yung abangan nila dapat? Para sa akin, abangan nyo yung mga thrifty rounds ng Geek Fam, lalo na si Slatom sa mga sheriff shots. Ganun. Alright, tingnan natin kung yan nga ang mangyayari as we throw it over to our casters. Hi guys! What's up? At nasa match 3 na nga tayo between, syempre, mga taga-The BAIS versus Geek Fam. Mga Battle of Visayas. Ako nga pala si Rere. Kasama ko pa rin ngayon ay si Osiris at kami pa rin, syempre, ang maghahatid sa inyo ng casting. Dahil mukhang Osiris medyo madugu-dugu tong laban na to,
Exactly. Yun nga yung nasabi ng ating panel, di ba? Ang taas ng expectation natin, fan favorites at itong ah, dating MVP na ngayon nagpapatuloy pa rin under the banner of Geek Fam at expected na natin ang 2-1 kahit gusto man natin na maging mainit yung bakbakan eh talagang magiging back and forth to. Grabe yung Cyrus Maricolo, naghihiling niya na. Sabi ko nga, tama na yung Ray Rakers eh. Guys, tatandaan nyo, shoutout sa prod namin na pinagsama kami dito Oo. Gusto nila hanggang 10 p.m. Bigyan nga natin tong mga to. Pinagsama tayo eh. The Osiris Curse at syempre the Ray Rakers. May bumulong, wala daw si Direk dyan. Ni Direk, Nako. damay ka dito. Damay lahat to, guys. Damay ito. Papuntang weekend, ang tapusan natin walang tulugan, mala Master Showman. At guys, kung nakita nyo kami magkasama ni Ray Ray, alam nyo ba na magkasama pa kami sa pag-tune in nyo sa PPGL dito sa February 17 to 25 para sa VCT Pacific Kick-Off Tagalog coverage. Yun. Ano yun, guys? Bukas na. Diba? Ay, oo, Alam ko, bukas gusto na nyo pala, mapanood yung mga oo. favorite nyong teams. Makita muli ang Team Secret. Syempre, meron silang laban sa February 18. That's gonna be on Sunday. Pero syempre, bago ang main event, dun muna tayo sa mga sa mga filler matches bukas. Joke lang. Ayan, pero nakaka-excite yung kick-off na yan. Pero ngayon naman, dito na tayo kahagad sa ating map Vito. Sabi ko nga, ngayon yung time na nag-e-explore pa yung mga teams like the BAIS and GEEK Fam. Pagdating sa saan ba sila, where are they good at, diba? But right now, walang gusto maglaro ng Breeze because same. Ayoko din sa Breeze. Pero Walang magaling yung the BAIS gusto dito ng eh. Breeze. Walang gusto. Exactly. No, ang breeze ng the BAIS is convincingly nasa 75% na talagang fairly high na kaya nga nilang may pagsabayan. Pero syempre, may kakaiba pa rin sa breeze lalo na nabuksan na yung halls. So medyo iba pa rin yung approach na natin. Nung dati may harang, ngayon wala na. Ayoko talaga dyan sa Breeze. Nilagyan na, nawala na nga isa kong problema. Binalik ulit nila yung problema ko eh. Ang dami mo po problemahin Ano lalo. po problemahin? Ayoko na pinoproblema yan. Pero looks like ayaw ng the BAIS maglaro ng asset boot. Thank you! Kanina pa nagkakas ng asset eh. At ngayon naman, Lotus, the new Haven. Sabi ko nga, kung walang Haven, eto ngayon yung panandalian lang. Ang Lotus. Wow. Ayoko maging panandalian, pero at least na yung mga yung mga same as how you play Haven, it's just almost the same with Lotus, di ba? Pero on the other side naman sa BAIS, excited ako sa map selection. Is it going to be an Icebox or Icebox or Oh! Might be a decider Icebox ulit tulad nga na nakita natin and always has been most of the time talaga na Icebox yung nagiging decider at tulad nga natin ayaw ng panandalian, nilagyan ng label split ang pinili ngayon at with the map Vito continuing puro malalaking mapa to isa rin sa mga pwede nating it can play it slowly or explosively. Okay, split map. Nakita natin yung performance ng the BAIS dito. It's actually pretty good. Nakita natin yung double duelist nila. But right now, ang mga taga-geek, they're gonna be, ayaw nila ng bind. Marami mga biglang nawawala. Oo. Ay, mga bind map kanina, siguro na na trauma na sila. But right now, Sunset is gonna be out. And okay, lalabas na nga kagad ang paborito din naman ng mga teams which is going to be in Icebox. So, tingin ko dito this is actually a map that's kinda be favoring GEEK but they have to win the first two maps. While on the other side naman, sa BAIS, maganda na Lotus foundation nila. And that's the number one problem ng GEEK. So talagang may kanya ka na silang set of talaga dito, expectations. If first map nanalo ang BAIS, malamang pwedeng maging clean 2-0 to. If hindi sila nanalo ng first map, this is going to be 3 maps. Yeah, definitely, no? And Icebox, to be honest, no, ang taas din ng win rate dito ng
the BAIS and GEEK yung medyo alanganin pa. But then again, yung split dito na pinili naman ng GEEK fam is currently a high win rate din para sa the BAIS. So entering dito na napaka-solid, you have the Lotus na pili nila and might be taking away itong ating second mapa. Pero syempre, we can't count out itong GEEK fam dahil nga alam natin kung gaano lumaro itong team na to. Napatunayan na nila from last season na hanggang ngayon ay patuloy pa rin silang explosive o sabihin nating aggressive towards taking any sides. Pwede nga ganyan yung mangyari. But then, alam mo, para sa Geek Fam, the one thing that they need to take note talaga ito, and I think they watch naman yung games ng the BAIS, is that pagdating kay Ching, ang galing niya talaga mag-gecko. Like, you don't usually see a gecko player like nung yung una mo nakitang may mga nag-gecko nung champions pa. So, ginamit to ng or tsaka nung Masters, ginamit ni syempre ng isang miyembro ng Paper X. That's what they've been doing. Pero nga lang, when we went already here mismo sa ating season ng VCTPH, marami ng teams ang naging confident pumili nito. Ang kadaksin ng DC, actually, ang useful ni Gegong right now, na wala ka ng Sky Gano. So, medyo na-nerf nga si Sky. So, ito yung ginagamit ng mga teams. And the BAIS, sobrang explosive ni Ching with that initiator role. He's always been explosive. But on the other side naman, si Geek nga, ang galing na Slathom talaga with his clutches. So, ang dami nating may kitang magical for these two teams. Pero sabi ko nga, yung Battle of Visayas, sino ba ang mas magaling? Si the BAIS or ang Geek Fam? Ayun, and tulad nga ng sinabi mo, no, yung mga useful na agents na inaabangan din natin para dito sa ating unang mapa. And Lotus, ito yung lugar na suki si Gecko dahil nga napaka-handy ng wingman, dahil nga ang DC nagbibigay din ng a lot ng info and yung mabilis na pag-pick up compared dito kay Sky na nauubos na yung ibon, hindi na basta-basta nagagamit. Pwede ding talagang ganun yung mga naging nerf, guys. But then, let's see pa kung anong pwedeng magawa ng Team Lotus pa nga kagad. At masisimulan na kagad natin ang ating agent selection, and looks like para sa Geek Fam, may bago silang surprise. This is actually very interesting. Si Slathom, sabi ko nga, yung mga clutches niya, ang galing niya din na talaga on that initiator role. So, it's gonna go with that fade. While on the other side naman for the BAIS, pinalitan na nila ng konti. They know that Sky didn't work. Kailangan nila ng breach. Sinabi din namin to nung kinast natin sila sa Lotus. So, nagkaroon sila ng little bit of that problem kasi Senior Carl is going to move on that role. At ayun nga, no, may breach, so medyo pampigil sa mga high-octane play, and considering nga na on the other side, you have the Seize the Man dito kay Slathom. So napakadaming options ng pagpigil kung gusto man magmadali nitong mga teams na to. And for now, hindi si Cypher, kundi a Killjoy. We're seeing a lot of non-swarms. And syempre, lockdown na pang-control ng site. A few tweaks lang naman sa magkabilang side, pero knowing Slathom sa ganitong fade, kayang-kaya nila mag-fit in if ever na gusto nilang sorpresahin yung site with all of those utilities. At ito pa, yung sa Geek Fam din, nakita ko na mas maganda yung pag-utilize talaga nila ng mga double initiator. You have that fade. Ang ganda kagad na magiging combo neto. Once you get those utilities coming in from that raise, once you get that utilities or concuss galing kay Vanta Black, ang ganda kagad na magiging effectivity. And this is a different type of Geek Fam already. Maybe marami nga silang tinatry. I think this is the same also with what Kelly S. told us sa interview kanina nung laban nila nung nanalo sila. Syempre, sabi nila, marami silang tinatry ngayong season. So, syempre, pang ilang match pa lang ba ng mga teams ngayon? Pwedeng pangalawa, pwedeng pangatlo. At para sa ngayon sa Geek Fam together with the BAIS, I am sure na may tinatry silang bago nga lang kagad dito ngayon sa Lotus. Kaya tignan natin kung sino ba ang mas magiging effective. Is it going to be yung mga strats na meron ngayon yung the BAIS with that Gecko or with that fade coming in from Geek Fam and that double controller? There's just a lot coming in from both of the teams. Pero sabi nga natin, isa lang ang pwedeng manalo. And ito ma-pick pa to syempre ng mga taga-the BAIS. So kailangan talaga kunin nila to para ma-clean 2-0 sila. Ayun, kumbaga ito yung comfort pick nila and ito yung nasa game plan nila, kaya definitely we are expecting them to perform. Pero halos lahat ng expectations ngayong araw, Ray, medyo nababali tulad kanina. So sana ito medyo totoo na.
Tignan nga natin kung medyo totoo na. But here it goes, guys. The BAIS versus GEEK. At si Blurred on the attacking side. Sabi nga natin, si Blurred nag-change siya with this role. Di naman na mahirap dahil kaya naman tumutok. Pero nga lang, tutok na yun. Si Ching na kagad ang nauna. Blurred, kailangan mo nakasama parati. While they are faking that, tumakbo na kagad sila papuntang seaside. Pero si Gian Sanity, nasa likod na nila. Naging defending na rin kagad si Gian. Nagkapalitan. Mukhang nagkaikutan sila dito. Sila na yung attacker ngayon. Pero nire-ready na yung payamnig dito ni Vanta Black. Kaso hindi sila tutuloy. Nasa mound na post-plan situation ngayon. Mga post-plan situation na kagad ang meron ng GEEK. Pero sa iba sila nakatingin. Ano nangyayari? Bakit naging... bakit umiba na? Bakit nagpalit sila ng posisyon? Pero okay lang. Maganda to yung setup kagad ng mga taga-The BAIS. This is just gonna be pinning the members of GEEK out. Gian Santi na concuss kagad. Pero nalilito sila sa mga shots nila. Pero yung post-plan ngayon ng GEEK, napakaganda in a way. Bata Black together with Exotic na ubos na kagad. 1v1. Natap pa rin ni Senior Carl with a 3K. At may oras pa siya para mag-defuse. 5, 4, 3, 2, 1. Happy diba? New Year! Ayan, Yes! Hindi sumabog, na-diffuse. Kaya hanggang Happy New Year lang. Kulang. Pero yun nga, sapat naman. Para sa The BAIS. At nakita mo naman, Senior Carl. Proving na siya ang tunay na breach. This time, kahit nagkaikutan, it was still a good play. Coming in from GEEK Fam, ang dami nilang napatay doon. Kaso kinulang lang at the very last moment. A very good clutch para dito kay Senior. At The BAIS ngayon ang manlalamang. They have the upgrades. They have the bigger guns ngayon against GEEK. At ngayon, nakita na nga natin na pagdating sa The BAIS, ang na-risky yung ginawa nila. You don't usually see that, pero okay lang. Parati nilang ginagawa to, guys. Hindi na bago to sa performance nila. Oo, gusto ko yan yung pinaglalaban ako. Ayoko niloloki lang ako. Pero syempre, habang nandiyan na nga kagad, Ching, masyado na-excite. But then after takes down the two members, kahit na lumaban pa ka! Pero inagaw ni Kel yung ace niya! 2-0, parati ka nang aagaw ng ace, Kel. Pakatlo na ata to. Naku, yun na nga ba, Kuya Kel? Bakit ba ayaw mo ipaubaya ang ace? Baka hindi pa ito ang tamang oras para sa ace. Pero definitely, alam naman natin na it's a losing round. Although somehow may mga nakuha naman silang kill doon. Pero bitin pa. Ayun no, di nag-iisa. Grabe naman, classic lang ang puhunan. Pero nagawa pa rin niyang iligpit ang mga miyembro ng GEEK. Ay, ang kaya naman syempre ng GEEK yan. Pero nga lang, Gian Sanity masyado na-excite. Alam niyo, nag-message siya ito kahapon si Gian Sanity. Meron lang siyang kinonfirm. Sabi ko, oo, tama yan. Ayan. Pero ang galing. sana makarating na sila ng Manila ng safe. Diba? So, have a safe flight. May G's. Pero on the other side din naman, ang... gusto ko lang tanongin si Gian, parang yung shirt mo last time, yun din yung shirt mo. Naliligo ka ba? Team Liquid din yung suot mong jersey nung last time na naglaro kayo. Hanggang ngayon, suot mo pa din. Grabe naman yan, Gian. Maligo ka naman. Kailangan na niyang iligo. Kailangan nang gamitin yung liquid na yan pang ligo. Pero baka kasi yun yung sekreto para sa matulis na aim. Yung hindi maligo. Oo nga Yun nga yung meron pagdating sa Gian Sanity buff. Yun ata yung buff kapag pag pro player ka, kailangan hindi ka maligo. Pero nga lang, kahit sa pagliligo, Senior Carl, malalamangan na naman si Exotic. Yung mga cheeky, sneaky picks talaga ng The BAIS, sometimes they're gonna take you down. Pero looks like after that podcast, alam na kagad ng mga taga The BAIS kung saan magko-commit tong mga to. At sinimulan na nga nila ang plan ngayon dito. Retake play na manggagaling. Meron na nandito sa drop. Si Ching naka-ready na pero the swing coming in from Gian Sanity. Stinger lamang ang puhunan. Pero V-Black, mapapatuloy dito si Kel. At napapaligiran na siya dito with 14 HP. Successful. Napatumba doon si Astro. Ching ang tagapagligtas. Aabot kaya doon. Nanosorb kaso sa Malaysia. Napalingon ng 50-50 na yon. At Blurred taking the first round ng GEEK Fam. This is just really good. At least finally, sabi nga natin, GEEK Fam, maganda na yung ginawa nila. But remember, that was kind of expensive on their end. Kaya tignan nyo, they only have their guardians. Senior Carl takes on the first kick. Pero nga lang sa mga retakes na to, medyo masakit lang. Just because of the lurks coming in from Blurred. Galing sa Japan. May nagtatanong kasi, ano daw yung lahi ng GEEK?
Guys, taga Visayas sila. Taga Ayun. Cebu. Ayun. Okay? Mga Pinoy lahat ng to except kay Blurred kasi galing nga siya Japan. Japan. Okay? Oh, Ayan. Japan with love yan. Pero ngayon, baka maniwala sila. Joke lang, Blurred. Oo. Basta Tuwan. pag blurred kasi, no? Oo, Yung mga ganyan. oo. Japan. Wag Pero, mo na sabihin joke ba, lang. di na tayo mapagkas dito. Oo, tama, tama. Hindi, kasi baka lang pumibisita lang siya sa Japan. Alam mo naman, is Japan season, winter dun eh. Oo, malamigan dun eh. Pero kagaling nga ni Maring Taylor Oo, Swift diba? doon. Siya si Taylor Swift nandun din. Pero Oo, ngayon, di ba? exotic. Mukhang napaka, ano talaga, sobrang idea natin, they're just defaulting. Pero nga lang kasi itong meron with the BAIS, they're just always prepared with those mga magkakasama. Duwa-duwa lang. Oy! Duwa-duwa lang. Pero sa likod, ang ganda kagad ng nag-crossfire sa Valorant ang mga taga BAIS. Ayun, hindi tinamaan ng paranoia kaya nakapag-swing out. Pero bulag after bulag naman dito, Gian Santi. Siya ang susunod na makakuha ng kill. Ginamit na si Mosh para hindi na sila gaano magmadali. Ginamit na rin ng wingman para makahilo at may katamaan paranoia sa Gedli. Hindi tumama. Hydra Kid, sinusubukan nga i-save ang round na to. At babalik dito si Ching sa side. 30 Nakuha na seconds ni left. Hydra Kid. Kaso saan siya pupunta? No, namomoblema na si Hydra Kid. Pero syempre, meron pa naman siya kagad the smoke after 7 seconds. He's gonna go with that flood. Pero naku, nandiyan na kagad yung isda! Pero si Kel na naman, sinabayan eh. Natakot si Sinabayan. Hydra Kid. Wala siya naging no choice. Kumbaga, pag pinagpalit ka, wag mo nang ipilit. Ganun na Tama. nangyari. Pag hindi ka choice, then dapat hindi mo na din siya choice. Tama. So, ayan ang nangyari ngayon. 3-1. It's gonna go into the hands of BAIS. And remember, we've been asking already sa mga makakalaban ng the BAIS, always ban itong si Lotus. Pero syempre, gusto ko pa rin yung risk ng GEEK dito eh. Kasi di naman sila bad din pagdating sa map. Ito, they are good. Sabi ko nga, dami na lang explore dito. Pero on towards that, the pushes talaga, mga crossfires ngayon ng the BAIS, sobrang gamit na gamit. Exactly. Kayang-kaya nilang i-take yung mga aggressive push, aggressive take. At kita mo naman, akala ko nga si Trash si Kel kanina kasi kasabay na tumakbo si Trash eh. Tapos namatay bigla. Kaya Oo. saktong-sakto ang timing. At Geek Fam, dahan-dahan of course. Siyempre, alam naman natin, lamang ngayon sila Ching with those guns at Shells na merong Prowler. Kailangan niya mag-bail out. Nagulak pa rin siya dito at ito na ang backup mula kay Senior Carl. Ayoko ng ganyan. Combo mo. Na-concuss ka Ayun. na, na-paint shells ka pa. Lahat Ang na binigay. sakit-sakit mo na. Lahat binigay mo, wala pa rin siyang binigay. Ayun, no label. Grabe. Oo, no label. Kasi Situationship. Kasi nagsisettle for less. Ay, sorry naman. Huwag ka magsisettle sa May- walang label. May Mahirap. bagong term ngayon ni Gen Z na laman ko lang, DTR. Ano yung DTR? Define the relationship. Pinost yun ni Asuray eh. Pinost yun ni Asuray. Tapos sabi ko, nga, ano kaya itong mga terminology na to? Gen Z terminology, everyone. DTR. Ganun pala ibig sabihin ng Oo, DTR. akala ko, ano yun eh. NBI o kung ano mang government agency. DTI yun, men. BIR pala, ganun. Yun pala yung DTR defined. Alam ko nung akin, ang abot-abot ko lang MU eh. Ayan, Alam natin, MU. flames eh, no? Oh, Flames. MU. Tsaka boy best friend. Pero to, si Kel, kinuha na naman si Blurred. At sabi ko nga eh, medyo alam talaga ng BAIS kung gaano mag-rotate itong GEEK. They always have Blurred somewhere. And kaya sila medyo confident into taking him down. Once you pin him down, syempre mamaman down kaagad ang mga taga-GEEK. But let's wait. Meron pa kaagad ngayon pagyanig ng banig ang mga taga-GEEK. Ching tries to pick him out, pero sayang lang yun. Opportunity na sana para makuha siya. At ngayon, Oh, alam they na know. nga din yan. Takes down that Dizzy. Pero may narinig kaagad. Bakit ka Ayun! Good shift! Pero ngayon, Oh, ito GM na. Charity with this Showstopper. showstopper. Pupush niya kung meron siya makikita pero wala na. May pigilan lang siya through the smoke. Konti na lang kasal para kay Slatom. Pero mawawala mag-contain Wala siya makita. Ayun! Kel, binasag si Hydra Kid. At the BAIS na naman ng mananalo ngayon. Inalog siya. Inalog yung kanyang olo. Gamit ang aftershock mula dito sa Gedli ni Senior Carl. Kaya mas napadali ang trabaho doon ni Kel. And Hydra Kid with no chance. Grabe, 3 members pa yung naka-ready doon. Might be another round for the BAIS kasi walang buy na manggagaling sa Geek Fam. Yung mga, mga sabi nga nagko-comment eh, na bawal ko sabihin kung ano mga battle to.
basta sure ako, mga taga Visayas sila parehas. Pero hindi naman lahat ng mga taga The BAIS. Alam ko, di ako sure, pero si Gian Santing isa, syempre. Si Astro tsaka si Ching, lahing Manila yan eh. Mga taga Hmm, Manila yan eh. ayun. Ayan. Pero si Astro, galing India yan. Doon siya naglaro, under God like. While si Akala Ching ko. naman, nag-away sila ni Georgie, sinabi niya siya, retire na daw ng retire, tapos bumalik na naman muli. Okay lang yun. Kung Sa babalik ka sa tamang tao, di ba? ayun. And mukhang tama naman ang pinapakita nila dito, 'di ba? Mm. Dahil nga sila yung currently na isa rin sa pinakamainit na teams na may mga pagkapanalo at nakapasok nga from qualifiers. Kaya nasa tamang tao ang balik ni Ching. Yan. At saka sabi ko nga, hindi na to bago guys. They've always been teammates. Hindi man dito sa Valorant, pero sa mga other bang-bang, other FPS games. So, Mm. meron na silang experience Magkakilala na na. sila. Oo, matatagal na sila magkakilala. Kaya makikita nyo din pagdating sa edad, matatanda na sila. Si Ayun. Astro, nako, ayoko sabihin yung age yan, ba magalit. Ayun. Joke lang, Astro. Walang Pero ngayon, laglagan. walang laglagan. Pero Ayun, may sinabi si Borcom na isang araw, saan ka daw mahilig? Mahilig ka mag-Valorant. Yun. Hilig nating lahat mag-Valorant. Pero yun na nga, di ba, nagkakalabasan na ng hilig. Dahil ang hilig naman ng Geek Fam na pumush pa rin dito sa A. But this time, silent but deadly at hindi pa naka-open itong link. Wala pang binubuksan. Ayaw nila magparigbet. Oh, what? Ay, may alam magpapasok. Oh, slow approach lang ngayon ang mga Ayun! taga-geek. Pero finally, si Ching na out na din. At sisimulan na ang pagplant sa A. Nakuha na nila dito kompleto pa ang mga miyembro ng Geek Fam. Hydra Kid, napakalalim na dito. Maglalaban yung dalawang Omen. Sino ba ang magkakahulihan? Sinusubukan na dito. 47 HP pero good shrouded step. Nakarinig na tayo na showstopper. At tila walang tatamaan. Nightmare. Matatag na dito si Senyor Carl. Alam na nila ang panggagalingan pero paint shells. Tatamaan si Blur. Drop coming in from Kel. At pinayanig na ang tagig dahil nga papasok na sila dito at ito na naman ang Rolling Thunder as Islatom hindi magiging sapat ang kanyang kalakasan dito. At sapat naman yata ang oras. Oo, maraming oras pa kagad ang mga taga-The BAIS. Abot pa yan. Oh, Ayan. sinabahan. Umabot. Alam mo, nakita ko dito pagdating sa The BAIS. Kahit ba nakapush kagad yung Geek, pagdating sa guns, merong kompleto sila eh. So, it's not like it's a big problem that they have to handle right now. Gian Sanity, also you can see it naman against Blurred and together against Exotic. Hindi na maging mahirap, pero ito na naman. Ilang rounds na naman na nanalo yung The BAIS. And remember, they started on their defending side. Last time, nag-start sila sa attacking, sobrang palong-palo sila. But ngayon naman, pagdating sa mga taga-BAIS, naging problem nila yung defending at ngayon mukhang naayos nila. Naayos nila yung mga problema na kontrakt na lang kagad ang isa. At yun, huwag kayong magmadali. Dahil kapag nagmamadali, magiging outs gege. Pero ngayon, back to 2v2. Ayun at sa dahan-dahan, ay sa pagmamadali nila ngayon, nakuha na nila ang C. Pero this time, sure na ang kanilang pag-commit from the shadows na gagamitin din. Habang si Ching, nandito pa siya sa likod. Pwede pa sila mag-abang. Inaantay niya ang pagkilos ni Astro palapit sa backside. Oo, malapit-lapit to. Pero medyo mahirap to. Kailangan nilang i-sandwich yung dalawang miyembro ngayon. Pero knowing na low pa si Hydra Kid, this is a great opportunity for them. Pero nga lang, Astro gotta play it out with them. It's big to play it out with them. Isa na lang kagad. Ang matitira, bottom block really low on HP. Pero nga lang, smoke ngayon ni Astro. Nag-aabula, nasa left side mo, Astro. Nasa kaliwa! Nandyan, nasa kaliwa. Oh, Pakita niyo yung kamay ni bottom block. At Oh ngayon, my siya God. para i-defuse. And this round goes once again to the hands of the BAIS. Grabe naman ang ating mga tropas na The BAIS na yan. Kahit naging delubyo ang kanilang initial na galawan doon. Kahit natag ng aftershock sa Gedli, nagawa pa rin nila i-recover and even ginamit na nga dito, kailangan niya mag-bail out sa position niya. Pero Ching, the much needed kill na yon at na-force out pang mag-swing si V-Black for the sake lang na itumba si Ching. But that play will push even further yung kalamangan ng The BAIS. Oo.
Nakakatakot ang performance ng The BAIS once again. Sobrang explosive nila. Actually, sobrang confident lang nila. I don't know how they talked it out. Kasi alagang nakita natin na magaling naman sila, experience sila. Pero itong plansyado eh. Yung performance naman din talaga ng The BAIS in a way. Pero nga lang masakit to. Dahil may pressure. Galing sa lockdown na yan, pinilit ni Kel together with G and Sanity. And they're gonna be struck down by the members ng GEEK. Yes, exactly. At GEEK naman ngayon na nakakuha muli sa C. Planted. 4 main ang kanilang pwesto ngayon at blurred. Siya ang may hawak dito sa B. Pwede sila magkahuli ni Senyor Carla. At nahuli nga niya indeed. 16 HP ang natitira dito kay Exotica 2 versus complete team ng GEEK. Oo, ang ano talaga, no? Wala na, save mo na yan, Ching, tsaka Astro. Nag-comment si Boss Jesse Bash, sino daw yung matanda? Ayun! Hindi ko alam, Boss Jesse Sino ba, Bash, Ray? meron nang nagbe-maintenance. Ganun katanda. Oo, Nag-maintenance. Ay, hindi galing dito, Pwedeng ikaw, Boss Jesse Bash. Ayun. Si Jesse Bash, bata pa yan, guys. 24 pa lang yan. Yan. Ay, Tama boss. naman. Oh, tsaka sino ba to? Dating taga-SB. Si Pro! Ayan! Si Ang Pro, alam ko rin guys. na bata pa si Mid Matters eh. Tinanong ko nga kung ilan na si Mid ilang taon. Ay guys, finally natanong ko na ilang taon si Mid Matters. Ayun. Pero hindi ko sasabihin kung ilang Si taon siya. Ray, the esports historian. Oh guys, natanong ko na kung ilang taon na siya. Natanong ko na din si Pro ilang taon na siya, guys. Huwag kayong mag-alala. Kapag sa mga gustong makaalam kung ilang taon na sila, PM nyo na lang ako. At Ayaw, manood PM kayo sa nyo na lang. PPGL. Pero make sure na nga kagad sa GEEK. Finally, 1 round na naman ahead against BAIS. Pero hindi, medyo magulo pa rito. 7-2 at may nakaabang na naman muli sa kanila. At may nakagat pa. Naku, ang dami. May Prowler. Pero ito na yung pag-overpower nila na kanilang mga utilities dito. One after another. Wala na si Kel. So medyo mas mapapagaan dito yung pag-anchor nila. Pero G and Sanity, Rumba ang kanyang ginamit. Kaso ang kalabit operator hindi pa rin matutuloy. Sina Chel sabay kasama. Pinches nga ba? O mamaya na. Mamaya na ata yan. Guys, medyo nagmamadali si Kel, no? Medyo nag-overheat. Ito yung problem with the BAIS Usually here din talaga sa Lotus, they tend to overheat. They just really overheat sa mga moments na dapat hindi. You already have the advantage na kapag concuss kayo and everything. Pero habang nakabang si Blur, Ayun! nakatingin si Gian Sandy, pinigilan sila kagad with those pain shots. He tries to get another one, pero masyado siya sumilip na napakaaga. Shing is right behind him. There's the concuss number 1 to 3. At isa na lang kagad na ditira. Das ka na ni Slatom. Nakuha ng DZ. Tumutok pa rin kagad si Slatom dyan. At Senyor Car! Huwag ka mag-knife! Uy, naglubos ng knife, boy! Huwag ka pa nag-knife! Kutsilyo mo, boss. Alam ko maganda, pero buti na lang, hindi. Nagkasalasihan sila nun. Pag hindi, GG na siya. Oo, hindi. Ang kutsilyo pa ang masisisi. Pero unti-unting mararating dito ni Senyor Carla. Nag-overthink. 10 seconds Saan left. kaya itatanim? Pero sinimulan na ni Slatom with 31 HP. At alam na ni Senyor Carl. Ito na, magkakakapaan na with a less of an HP. Pero tamang anggulo lamang. Magkakaalaman kung sino ang magwawagi. Konting lakad pa, sakto yung talikod, nag-iba yung pwesto, tamang check sa link, pero check ang Getty, nakita yung braso at Slatom ang magwawagi with a clutch, ikatlo ng GEEK. Remember, how many times did I tell you? Pagdating sa clutch, kahit low on HP, yung isang katulad kagad ni Slatom, kayang-kaya niyang kumuha ng clutch. Sana in-spray ni Senyor Carl through the smoke, you know. But then, once again, it's Slatom you're talking about, guys. Master na yung mga crucial moments. At kanina, hindi man siya yung ganon ka-powerful sa pagpa-frag right now pagdating sa GEEK. He makes the most impact. Sa mga rounds na kailangan mo siya, nabubuhay siya. Parang Legend of Ang lang yan. Okay, ayun. Isa pala siyang avatar. Master ng iba't ibang elemento until the GEEK Fam Nation attack. Dahil nga, kinakatok na nila dito. Ang C, showstopper. May tao ba sa mound? Sinusubukang i-dodge with a double stack shell. Successful ang pagkabuhay ng exotic. Kaso may pingas with 54 HP left. Placing alarm bot. Okay, talagang nakita na natin pagdating ngayon sa GEEK na they finally
get it by just really being slow. Yun naman talaga kailangan ng mga taga-GEEK. Kailangan nila maging slow pagdating sa commitments nila. Pero as for the BAIS, the more that you get slower, Naku, yun ang magiging problema. nagka-tracean na. Nangyari to. Spike down Bakit A. pa sila lumabas? Alam naman na napakadaming tao galing sa GEEK. Although low on Placing HP swamp ang grenade. tatlo halos sa kanila, may chance pa ba ang the BAIS? Spike planted. O wala. Ang hirap daw mamili. Sabi ng odds, sino medyo manalo. Pero wala. Naiwasan nila si Astro. Hindi na makuha yung shoot. alam! And he finally get it. 3v2 tayo ngayon. Tas low pa si Exotic together with Banta Black. Oh, talabangan nila yung pwesto dito. Nasa smoke. Gian Sanity. Medyo makakadikitang palad na dito si Exotic ha. At ginamit ang rolling thunder. Dahil nakalog, hindi tumama. Hindi rin alam ni Kel kung paano nangyari yun. Pero nasa loob ng smoke. Ang kamatayan na iyon. Meron pang utility. Kasama ang pain shell. Gagamitin na ang lahat-lahat para lang mapasabog dito. At hindi pa rin magiging sapat iyon para tumigil sila. V-Black nasa loob ng Ecom. Saan matitipis pa rin? At the very last moment, the BAIS will take Last that round in the point. half. What is this? Sabi nga nila guys, pros don't Don't fake. fake. At yun yung ginawa ni Astro, hindi siya marunong bumitaw kagad kahit mahirap na. At ito pa, laking tiwala sa teammate niya. Good for Gian Santi naman to actually buy time. Pero sayang yun. Kay Exotic na yun eh. Player At standing. together with Banta Black, sa kanila na to. Pero nga lang yung time. Akala Ayun. siguro nag-half lang. Akala siguro dalawa lulusob sa kanya. But again, that is where we go. Si Kel na naman ko. Ako kay Kel, di na ako pwesto dyan. Parati na siyang nadadamage. Okay, no? Oo, parati na nandyan eh. Alam na nila yung mga, ano mo, mga modus operandi mo, El. Kaya kailangan mo nang mag-iba ng pwesto. Lalo pat ang daming miyembro lagi ang naka-ready para dito sa Geek Fam. Pero yung distraction, nabenta nga ba nila ng tama? Medyo malalim ha. Nasa rubble na si Astro kaso 5 miyembro ang kailangan niyang takasan. But a good one-way smoke para ma-delay ng bahagya. There. Dali lang. Ang dami kagad na magiging problema ngayon ng BAIS pag kayo Stopper nagpakita ko, dyan. Pero speaking of, walang may kita si Exotic. Masasaktuhan siya kay Ayun! Astro. Pero nga lang, okay pa din yun dahil Slato was able to take down the trade. Yes, so yung mission accomplished pa rin para dito sa kanila if they want to occupy yung space natin dito sa A. Pero aftershock, gagamitin na rin natin ang lockdown. Papaswing dito si Ching, kailangan niya ilaban. At 3 ang nakaabang sa iyo, 30 Ching. seconds left. At ngayon, maraming nakaabang. Ang laki ng moments ngayon for GEEK to actually take it. Pero why is Senior Cal taking that risk? Ha? Wala na siyang choice, Riri. Aabutan siya ng lockdown eh. Oh, yun naman pala. Pero syempre, okay lang yun. Sayang lang din para sa mga taga-the BAIS. But then, Switching sides. sabi ko nga, 8-4 is not bad for GEEK. Maganda Tama. yung map ng the BAIS. Tatandaan natin. Maganda ang Lotus performance nila. Kaya ngayon, nakalahati kahit paano ng GEEK. This shows a lot of potential sa team na to. Exactly. And nakita rin, tulad nga ng sinabi mo rin kanina, defense yun ng the BAIS. At ngayon, may-utilize na natin yung kanilang pagiging aggressive as an attacker and having Gian Sanity on the trays and all of those utilities that they can invest para maitulak palabas ng site itong miyembro ng GEEK. Kaya kakayanin nilang sorpresahin muli itong GEEK Fam. The defense Ito pa. could be better. Pagdating dun sa GEEK Fam, under defending, nakita natin yung performance nila dito. It's just good also. Pero next question is, how will GEEK Fam stand up sa pagiging agresibo na ng the BAIS? Medyo hindi araw ngayon ng iba't ibang teams. Pero Gian Santi, araw niya ata ngayon. He got the right things working. Kahit wala binato! yung internet, okay lang daw. At islatom na lang kagad sa isang iglap. Islatom ang siyang natitira, full HP, pero still 4 members ang nag-aabang Spike planted. with the plant na manggagaling sa the BAIS. Alam naman natin na pag naipanalo nila ito, upgraded guns ang kasunod and what will be a tall order para sa Geek Fam. Pero Slatom, magagawa niya pa kaya ng paraan ito dahil nga nakaabang na si Senyor. Hindi man full HP ito mga to, pero magdadalawa sila. Senyor Carl, may kasamang uppercut pa. What is this? Akala natin na big opportunity na sa GEEK. Pero nga lang, no, pagkatapos sila kunin si Astro, may concuss din naman na nangyari. Kaya na-peel off kagad si Hydra Kid.
together with Blurred. And 9-4 goes into the BAIS favor na naman muli. At ito pa, for GEEK naman, ang ganda na ng mga nila plans eh. But it's just that, sabi ko nga, looks like the Gecko right now is really effective against the members of GEEK. At ito pa rin, si Gia Iyon. Sati ngayon, palong-palong maglaro. Oo nga ramdam natin. And even Kel, kung kanina binubugbog siya ngayon sa attack, siya yun ang bubugbog sa loob. Sa pistol na yon at rumba na rin, harap-harapan si Blurred. Napakainit talaga ng pagpasok dito ng mga device. Kontrolado na lang side, paranoia. Meron pa nasa calls. Nako, saan nga ba siya titingin? Meron pang blind. Hindi man magiging sapat yun na nagkakabalita pa rin dito. Kahit si Vanta Black, may headshot si Astro. Towards two. One enemy remaining. Nagkoko, ano nang ginagawa ng mga to guys? Ewan ko din Ginagawa nyo? Oh! Uy! Ching, ano nangyari? Okay na plant naman, pero to, no scope. Ay, mukhang hindi ata tatama. Tama pa Ay, rin si Ching. grabe ka naman, Jing! Ooh. Si King Kong Ching. Ito pa. Magastos nga lang yun sa side ng mga taga-bias. Press W kayo. Oo Respect nga the eh. heroes, guys. Respect it. Always respect. Yung mga kalaban nyo, kahit bonus pa yan, kahit may advantage kayo. Dahil dyan, wala sila magagawa. They need to force this round kagad. Exactly. So, tulad nga ng sinabi natin, may mga napatay doon ng Geek Fam. So, it means yung kanilang supposedly bonus. Wala silang chance kundi bumili na rin ng mga kagamitan dito. And this is the buy round as well ng Geek Fam. At tamang paramdam lang. At ngayon, si Kel naman, on the other side, ang ganda ng improvement ng all-in-all 2 buys. Pero nga lang, kailan nga ba sila talagang makakabangon sa nangyari. Speaking of nangyari, at least Exotic takes down Gian Sanity kagad. Si Senior Card kasama na naman ngayon si Monster on the loose! Yun na nga, pasigaw na. Meron pa matinitin? Wala. Ano yun? Kumain lang. Enemy remaining. At isa na lang kagad, Astro. Aray ko po. Versus 2 members. Oh! 1v1 pa? Ayun! Pinatagusan! Medyo close na sana kaso ang box na yun. And tulad nga ng sinabi mo, Ray, no, nasayang si Trash at hindi nila natagpuan yung tamang position dito at pagka-swing nga mula doon sa 3, madali na lang i-trade with a 2 versus 1 setup doon. At the very least, sinubukan naman ni Astro kaso backfoot ngayon ang device. The bias is just too good. Araw na naman ni Astro. Pinag-usapan na natin to si Tito yung Astro, guys. Last Tito time din si nakita Astro? Natin, dito din siya magaling dito eh. Dito din natin nakikita yung magandang performance. Dito din siya nakapag-ace overall. But then on the other side, GEEK, at least they won nga yung round na yun. Magastos na for the past 2 rounds para sa The Bias and they don't have much of a choice but to go for the Sheriffs. Yes, exactly. And from the shadows lang ang meron sila dito. Mas kakabahan sila dahil Geek Fam currently meron silang showstopper pero still the explosiveness na pagpasok nila dito. Hindi pa rin tatamaan with that nearsighted dahil nga hindi kita ni Gian Sanity. Dalawa na ang tumutumba. They are moving in. Papunta sa C kaso yung ating Spike nasa maling pwesto. Nasa malaking kamay. At ngayon, bumabagsak lang. Walang magawa ngayon ng mga taga-The Bias. Ito na ata yung comeback para sa mga GEEK. Ngayon na nasa defending sila. Ngayon na effective yung combo pagdating sa fade na yan together with that breach. I am sure they have a lot of what it takes para makabawi against The Bias. Exactly. Napakaganda ng paranoia na yun, ha? Ilan yung tinamaan and also denying yung entry. The same time, nadamay din rin yung wingman na may hawak ng spike. Kaya madali lang nilang naipanalo ang round na yun. Ang GEEK, unti-unti na silang humahabol. But this will be the buy round ng The Bias. Tingnan natin kung may kipagsabayan sila dito. Makikipagsabay, makikipagkulitan. Pero syempre, ang pinaka-importante dito, 4 rounds na lang bago mapantay ng GEEK Fam ngayon ang scoreline ng The Bias. And sabi ko nga, last time, 2-10 kasi yung score natin. Kaya nakabawi yung, kaya kahit paano, yung sa kalaban nila, hindi wala gano'n naging time para bumawi. But ngayon, if magka-crumble down yung The Bias, this is going to be a big snap para si GEEK Fam na makabawi. Iyon. And unti-unti na ginagapang ng Geek Fam yung kanilang mga puntos
At unti-unti rin ang paggapang dito ni Kel. Nakatawid siya safely pero si Exotic aware kaya siya. But showstopper, ito push na niya ng harap-harapan. Hindi na magagawa yung trade. Ilalapag ang Roomba. Kaso na-ready na ni Astro ang kanyang crosshair. At nahuli na siya doon. Huling-huli. Kitang-kita. Trades to planted. trades. 3v3 tayo down. ngayon. May kita nga lang kagad si Senior Carl. Down to 2v3 tayo ngayon. Magkahawak kamay. Gian Sanity together with Ching. Nilabas ang paranoia. Medyo alam na kagad. Syempre, obvious kung saan mo nilagay na saan magagaling ang pwesto. Gian Sanity finally getting those connected. At ngayon, the timing from that DZ. Ching! Ibitaw mo na! Nakatutok sa'yo! At yun na nga kagad. Speaking of Last player natutukan, standing. alam pa ba kagad ni Gian Sanity na meron pang isa pero mag-iikotan sila ngayon. Ikot-ikot lang. By Sara Geronimo ang mangyayari. Iko-commit this Latom! Hindi niya bibitawan, Bessie! Hindi siya nagkaham! Ayun na, Nakuha pa rin ni Latom! This guy never fails to always surprise us. That's Latom for you! 10-7 GEEK! Panalo pa rin! Geek pa, menis Latom. The moment that it matters. Sinubukan niyang paikot-ikutin doon. Sinubukan niyang i-mind play si Gian Sanity. Akala niya talaga ay maikipag-ikutan. Sabi niya hindi ako papayag na paikot-ikutin mo ko. At kinumit niya with a half confidently swinging. 10-7, konti na lang, Geek Fam. Kabangon na muli sila habang ang the BAIS. Medyo napako na tayo dito sa GIS, ha? Medyo kawawa talaga ngayon ang mga taga-The BAIS. Wala silang magawa. Looks like the wall of defense ng GEEK is just too different. Concuss ka talaga lahat eh. Kasi with the Gecko, wala naman talaga siyang technique pang concuss. Meron si Wingman, pero hindi siya ganun ka-impactful. Unlike kapag meron kang katulad ng isang fade. Pero nga lang, we can see right now, the taps are working. Gian Sanity, titignan niya kung pwede siyang maka-takedown gamit ang kanyang Nightmare. showstopper. Pero nga lang, wala siyang marinig. Beshiwap walang tao dyan. Beshiwap, nandun sila sa kabila. Pero yun na nga lang, sa kabila nga na nakuha at mukhang One enemy nagko-connect remaining. yung Nasa mga queue! Oy, Bucky. dalawa! Ayoko mag-condition sa Bucky. No ID, no entry. At isa na lang kagad natitira. That's gonna be Vanta Block. Nasa queue and they still have utilities dito. Nako, nasa likod ni Senior Carl. Mali ang tutok dito na security guard at nalikuran na nga siya doon. Habang si Astro. Ops. Piniki. Ayun lang, alam yung kanyang pwesto and Geek rounds after rounds. But then again, magagawa naman nilang pasabugin yung site. No time. Sayang yun sa side ng GEEK. Nagbaki lang si Senior Carl. Nagiba ang mundo. And finally, the BAIS gets their second round in the second half. At ito pa, for GEEK, yun na yun eh. Tayo na sana yun, pero na-destroy yung momentum nila. Sabi ko nga, every round is very special, guys. Yes. Hindi porket walang economy yung kalaban mo, hindi mo i-expect. But then, sabi ko nga eh, buti na lang yung showstopper ni Gian Sanity, hindi niya tinapon kagad. Buti Oo, narinig hinold nila niya. saan manggagaling. He realized na walang nagpapakita. So they finally realized that they're gonna be coming from the attack. Galing sila sa mount. Pero next question is, ngayon nakagamit sila ng judge. Ngayon na magkakamit sila, will they finally get the match point? Dito na naman yung aftershock combo na may sa chill. Saan nga ba pupunta? Ginamit na ang lockdown. Ito na ang ating boombot. Controlling the backside. Kaso dalawa yung nakabantay doon. Medyo alanganin yung pwesto ni Gian Sanity. Kaya hindi siya na-detect ng boombot. Malaking bagay yun. Kaso rolling thunder for the push. Kaso may headshot pa rin. May kasamang paranoia pero tatamaan pa rin ng mga pasabog doon si Ching. 3 miyembro ang nakaready dito sa backside at 2 versus 4. At ngayon guys, isang iglap Kel na lang kagad. Kaya pa ba ni Kel ma-handle to? Laban-laban o bawi-bawi? Dalawang Wala. swing. Ayaw na ayaw. At ngayon, sa mga nagtatanong, bakit ginagawa nila yan yung mga pagmamahalan? Ay kasi guys, dating magka-teammate si Kel tsaka si Exotic. Ayun. Alam ko kasama ni Kel to mga taga-GEEK if I remember correctly. If I remember my history. Ayan. Magkakasama sila dati. Pero mga babae kasi naging sila sa historia. Istorya ng mga babae, guys. Natatandaan nila na inaway mo sila noong March 16 at 2 Ay, grabe p.m. naman. Oo, may specific time na sinusulat yan ng mga girlfriend nyo. Tatandaan nyo. Yan ang gagamitin nila para makipag-break sa inyo.
Ayun. Yun naman pala ang mga secret weapon. Di ako makarelate kasi hindi ako na-labelan eh. Pero kita naman natin yung timeout ng The Vice ngayon. Mukhang nagninilay-nilay na sila, Ray. Pinag-iisipan na nila na maigi. Guys, ano ang plano? Paano natin dadalhin to sa match point? Yan ang pinakamalaking katanungan. Pero kailangan ngayon mag-relax na ang mga taga-Dubai. They need to establish once again itong paano nila tatapusin tong series na to. Dahil parati nilang problema to pagdating sa Lotus. Ang ganda ng start nila guys. Sobrang init. But once that we switch side, kahit mapa-attacking man yan o defending, looks like para sa Dubai, hindi nagiging effective yung mga moments na kailangan nilang kumalma. At yun na Oo. hindi nga effective, mukhang mag-aalinlangan nga ang team nila. Pero let's see pa. But for GEEK naman, I'm happy. They're so successful. At although, syempre, hindi ganun kaganda yung win bonus nila dahil nga sunod-sunod na silang nananalo. This is still a good opportunity dahil may lockdown na si Blurred. And kung kanina lockdown ng device yung nagamit, this time defender, a showstopper, and lockdown, napakalaking bagay to deny it to their hands. Kaso alam din naman natin na eco round ang device with only how many utilities in their hands na kailangan nila i-maximize. Pero, ayun na, Satchel, maganda naman ang kanyang pwesto doon, kaso siya rin lang sumano ng kanyang paint shells. At ngayon, habang sinasalo nila lahat, ang mga taga-Vice, Ayun! nakuha pa rin. The RNG na naman ni Gian sa RTC Blurred. Back to the 4v4 tayo ngayon. Just some delays galing sa The Vice. Mga molis nilabas. Pero para sa GEEK ngayon, ang dami nila. Ginamit yung showstopper, pero nga lang, di pala rather nagamit. May one tap lang na binigay si Ching. At makakuha nga ba sila ng guns or hindi? Uy, teka lang, nakatalikod doon. Sumabay si Slatom. And GEEK, sila pa rin ang lalamang batkill. Hindi mapayag dito 1v1. And with only Sheriff in his hands. Dadalhin tayo sa match point. A clutch from Kel. What is this? GEEK, nasayang na naman sa parating nakakalaban lahat ng Vice dito sa Lotus. Parati na lang kapag thrifty nila nananalo. Ang mga taga-The Vice, ganito din last time when we've seen them play against Valhalla. Dikit na yung laban, konti na lang OT na, pero nanalo na naman sila saan? Sa thrifty. At ito na naman, 1 point na lang at mananalo na sila kagad dito lamang sa Lotus. Yun. Dahil nandito tayo sa match point, tatlong ultimates ng GEEK pwedeng mangibabaw dito, but a Thrash is ready para kay Ching. Oh, ready na. Pero mukhang kumalma lang yung Vice instead of press W. Sabi lang ni Ching, okay ako muna, titingin lang tayo ngayon kung may information. At ito pa, ang cool lang nito kasi binabalik ni Ching parati papunta sa kanya pag wala siya nakita para pwede niya muli gamitin. O, di ba? Ay, ganyan. ano pala yun? Pwedeng pulutin, pwedeng pakinabangan ulit sa ibang site. Kaso, tama ba ang kanilang desisyon dito? Ayan, inunti-unti. Chine-check na bawat area. Kung kanina nagpabaya tayo sa bawat check, ngayon lahat ng area at nilagay niya pa doon sa loob ng door. Pupush na nga ba sila? Oras na ba to, Riri? Oras na nga ba para tapusin? Mukhang hindi pa, pero nilabas na nga kagad ngayon yung lockdown just to delay, just to take down itong mga Vice para lang umalis sila Kaso sa mismong site. successful pa rin yung pagkatanim ha. So 2 ults are down already. And even Astro, tinanggal na rin dito. But may aftershock. Kasama pa ang payanig ng Rolling Thunder. Ang nakakalito guys! Inahawakan! Pero Pinuhold! inahawakan ni Vlad! Protect the President! Protect it! Oh my G! Hindi na natin alam kung ano nangyari sa dami ng blind, dami ng utility at mga pagkahilo-hilo pero naprotektahan pa rin ang nagde-defuse. Ano nangyari sa mga to? Hindi man lang nag-connect. Ewan ko ba guys? Basta ang totoo lang yun, si Blurred, hindi niya nilet go. Yun lang yun guys, hindi niya binitawan kahit anong mangyari. Okay lang. Dahil lahat ng tiwala ay nasa teammates niya. At sayang yung execution na yun. I think dapat kay Astro nung nandun na sila kagad. Dapat di na siya nag-go sa lurk. Sana sumama na lang siya. But you know, all in na eh. na-timingan lang din talaga siya kagad. Buti hindi umalis yung mga miyembro ng GEEK into Wides B. Ito yung combo natin. Pagdating sa Podcast plus that patience. Pero konting
plus lang naman ang ginawa ni Exotic doon. Yes, and mostly itong ginagawa ng The BAIS, pagka nagparamdam na sila sa isang site, talagang tinutuloy-tuloy na nila yung pagpasok! Judge! Sa mukha, at ito na ba ang judgment ngayon? From the shadows, makikita rin natin na gagamitin, pero nag-check na nga dito si Gian Sanity, masyado na siya malalim sa site, and even the backside, ay kukunin na din niya. Oy. Talagang galit na galit. Oh, last 2 members na lang kagad. Player What a standing. quick lang na read Ayun. mula sa The BAIS at isa na lang kagad ang natitira ngayon. Slacom, the savior. Wala. Oh. Hindi aabot, Ray, pero mukhang epektibo ang Team Liquid na walang ligo ni Gian Sanity. Nung February 14 pa yung suot niya. So, Oo, tanong, hindi, para makita nila. kung naliligo ba sila. But then guys, all in all, the BAIS still defending their favorite, which is here in Lotus as they get it into the series. Unang mapa sa kanila nga 13, syempre sa 8 against itong mga taga GEEK fam, and what an explosive play mula syempre sa mga taga The BAIS. At kahit nga sabi natin, kahit nga taga South sila parehas, taga Visayas sila parehas, sabi ko nga every map may isa lang na pwedeng manalo. But good thing naman from GEEK fam on the other side, ang lakas ng kanilang defending. Maybe it would have been different kapag nag-start sila on their defending, or maybe talagang itong The BAIS to just have something up on their sleeves parate. Yeah, no, kumbaga, na kahit sabihin nating natalo yung GEEK fam, ang close pa rin nun. May mga moments na alam nating kumbinsido talaga na kayang-kaya nilang i-take tong mapa na to against The BAIS. And The BAIS also opted to use their timeout, no? Kung gaano man ka-explosive itong team na to, at some point, kailangan nila mag-slow down para lang ma-edge out itong GEEK fam. Kasi iba rin yung pinakitang resilience ng GEEK fam dito, and the good read, or sabihin nating firepower to firepower yung ginawa nila na pagkakuha ng site, pwede sila manggulat. Siguro nga, yun yung magiging plano nga ng GEEK. But then guys, look at our score right now. 39 nga pala ang ating score. The BAIS pa rin nanalo. But as for MVP, a lot of people, sabi nga nila, parang doubtful sila sa kay Gian Sanity when they've first seen him play as Raze. Pero ngayon mukhang bumawi naman siya. Araw ngayon ni Gian Sanity as he's gonna get that MVP. But on the other side naman, si Vanta Black actually, buat ang kanyang teammates at 26. Pero din, ito din yung nakakalungkot. Si Hydaki, hindi siya ka-explosive. Ganon ka-explosive ngayong araw. Ngayong map na to here in Lotus. Sana next map, which is a map pick ng GEEK, makakapagbigay siya ng explosive plays. Iyon, and nakita rin natin no, kung gaano nga ka-effective itong tulad ng sinabi mo, yung Gecko ni Ching. Talagang hindi nawawala sa mga important plays or important placings at paggamit ng utility. But definitely, GEEK fam, talagang fell short lang sila dito. So, si V-Black, sinabi mo, buhat na buhat. Pero si Slatom din talaga yung may mga saving grace for how many rounds na talagang nasabi natin na GEEK fam is out there still wanted to prove themselves. Oo, talagang there's just a lot of things to prove sa mismong game na to. But then, at least BAIS, sabi nga natin, doon lang sila nahirapan mag-close out ng series. Pero then, kita mo naman yung sino kalaban nila. GEEK fam, isa sa invited teams, isa sa pinakamagandang may experience already in the VCTPH scene since 2022 and nung last year as well. So, talagang sinasabi sa atin ng team na to na we still have a lot of what it takes to be part of this game. Pero nga lang on the other side naman, yung improvements ng GEEK nakikita na natin pagdating sa Lotus. Sa dami nang nakakapag-decipher ng performance ng mga taga The BAIS. Pero tignan natin kung makakabawi nga ba ang mga taga GEEK fam dito lamang syempre sa next map, which is going to be in Spain. Yes, exactly. At nakita na rin natin yung lakas ng mga teams na to in playing sa mga ganitong 3 sites. At maganda rin yung naging adjustments ng GEEK fam, no? Nung una kasi parang akala natin swinging to sa side ng The BAIS na parang no mercy yung galawan nila na dire-diretso lang press W, ika nga. Pero this time, napatunayan nila na pa-slow down nila itong The BAIS at pwedeng-pwede pa sila manggulat sa susunod na mapa.
Tingnan natin kung pwede pa ba silang manggulat dahil nga sabi ko nga when you go with the GEEK nga dito lamang sa split, they just have a different style dito, but I put my trust kay Exotic and the other members, but then sa the BAIS tatapusin na nga ba nila ito. But right now guys, we're gonna go on a short break. When we come back, may kita natin ng map 2. Ako nga pala si Rayray, kasama ko si Osiris, and see you right after the break.
The takeover, the break's over. Nagbabalik tayo ngayon dito kasama si Ray Ray at si Osiris para sa ikalawang yugto ng Geek Fam laban sa The BAIS. Ay, talagang sa mga kakatunin pa lang, ang tapos na kagad ang first map natin sa Lotus na pinili ng The BAIS at sila din ang nanalo with a 39 scoreline against GEEK. Pero ngayon guys, pupunta na tayo sa split. Split map kung saan titignan natin kung kaya na bang tapusin to ng The BAIS. Ito clean 2-0 or syempre mananalo ang mga taga-GEEK in their map pick. Pero ikaw, Osiris, tingin mo magmamap trip pa ba to or hindi? Ako, parang narinig ko na yung tanong na yan at parang hindi yata yun yung mga sagot na ay mga tanong na kailangan nating sagutin dahil syempre nakita pa rin natin kung gaano ka-close. Napaka-posible pa rin na makuha nga ito ng Geek Fam, pero The BAIS, based nga sa kanilang history, ito rin yung mapa na mataas ang kanilang win rate. So pwede, it depends talaga kung gaano ngayon nag-hold up itong Geek Fam sa kanilang mga plays para maipanalo itong ikalawang mapa o kung gaano sila kagutom. Pero ikaw ba, ano sa tingin mo? Kasi ikaw yung natanong kanina ni Derek ano ba? Shoutout kay Direk. Pero ngayon guys, ang sa tingin ko talaga, kung maganda yung first half, I guess, ng The BAIS, maybe they can get this. Pero sa tingin ko nang then side ng GEEK, magandang split map nila. They've always won a lot of, talaga dito, mga matches pagdating sa split, sa GEEK Fam side. So, I think it won't be much of a problem already para sa kanila para makuha nga itong map na to against GEEK. But, against sa mga taga The BAIS. But then, on the other side naman, considering na maganda din yung performance ng GEEK, tingin ko pwede talaga ito umabot sa Icebox. Pag umabot tayo ng Icebox, medyo mas mag-aalangan ako sa side ng The BAIS. Feel ko may chance yung GEEK kapag pumunta tayo ng Icebox. Momentum swing, if ever mapunta man tayo sa Icebox, and alam naman natin kung tulad ng sinabi mo, every round matters, every round is important dahil nga based on their tempo at nakita natin ilang beses na halt yung pag-overheat nitong mga members ng The BAIS na mas na-control sila ng Geek Fam. Pero with that one win on a Thrifty, nagawa nilang makabangon and na-boost ulit yung kanilang moral. So I think it speaks a lot. If ever na makuha man itong second map ng Geek Fam, there's a possibly na ma-reverse sweep nga itong The BAIS. But definitely The BAIS coming in hot para sa map 2. I'm waiting kung anong agent ang ilalapag nila sa split. Hindi ako nagkakamali. Excited ako dyan sa mga agent selection nila. Are we going to be seeing an ISO player? Yan din yung gusto ko. Kasi dinidiscuss na yan na may mag-ISO kaya sooner or later. Pero as of now, parang may mas better pa rin If you know how to raise, if you know how to use Jet pa rin into its maximum capability, sa tingin ko hindi pa rin magiging problema para sa kanila sumubok ng other agents as well. Sabi ko nga, what's good about ISO lang talaga is, syempre, meron ka talagang katulad ng kanyang ultimate. Parang almost the same as Phoenix ult. But the problem lang is talagang you're gonna die down if you die down. If you win, you win. Diba? Yun naman yung maganda. Yep. Pero all in all, yung double shields, yes, OP siya. But I think sobrang fixable din naman. There's just a lot of other duelists na pwede mong mas gagamitin na mas viable. Pero tignan natin, malay natin na pagdating sa isang katulad ni ISO, magamit na lang ngayon sa split. Kasi sobrang effective niya dito knowing na maliit yung map. Yun nga kumbaga alam naman na natin na nung una si Harbor din naman pero nakita natin sa Icebox. And kung ikaw ISO ang hinahanap mo, ako siya pa rin. Ay hindi, I mean si Deadlock pa rin. Si Deadlock pala ang hinahanap ko. Nakita natin siya one time pero feeling ko hindi lumabas yung efficiency niya. So I'm still more wanna see more of it kung paano natin i-take advantage yung mga ganong klaseng agent kasi parang Sage yung katumbas na isang Deadlock. So parang hindi rin natin makitaan pa ng value. Pero for now, we are looking at the agent select and we are seeing Cypher all across the board. We have technically a mirror... Hindi. Matchup. Fade. May fade ulit ang Geek Fam. May fade. Parata naman silang may fade, but then Double duelist si The double BAIS, no? duelist si Senior Carl. Magdo-duelist na naman, guys. Sabi ko nga parati, pag si Senior Carl talaga,
nagdo-duelist, nakakatuwa talaga. Hindi siya mag-Reyna ngayon, hindi siya mag-iibang agent. Siya ngayon ay mag-raise. Hindi ako, medyo gulat ako dahil hindi ko siya nakikitang nag-raise most of the time. But then, looking at this is quite promising naman on the other side. But then, ngayon naman, pagdating sa GEEK, double initiator naman. So, ang ganda kapag may double duelist talaga, ganito yung pwedeng mo magamit against them. A double initiator, tas si Slathom pa ang gagamit. Ayun. So talagang yung comfortability nga ni Slatom on this fade. And nakita rin naman natin yung possibilities na kung gaano nga nila naibangon yung laban nila sa Lotus. And not a big of a question how well na nakasabay dito yung ibang members ng Geek Fam on the utilities that they offer. Pero ang ending kasi, Ray, sila yung nagka-clutch, sila rin yung tumatapos eh. And I'm expecting more from Exotic and Hydra Kid this time around para maibangon to or makapunta na map 3. Pero with a jet and a raise sa dalawang explosive na player ng the BAIS, medyo ewan ko kung magagawa nila yun ng free-flowing. Ito pa, yung free-flowing na yan sa GEEK, feel ko naman kayang-kayan dahil nga nakita natin na talagang tagal na nila as teammates. But if I were to speak, medyo by the book kasi talaga maglaro ang Geek Fam compared sa the BAIS na marami, no boundaries at all. They want to explore. If it works, it works. Pag hindi, let's just try another thing again. But knowing na ang the BAIS ay magsisimula sa defending, gaano nga ba katibay ang defending ng the BAIS? Dahil dito sa split, feel ko it's still a 50-50 how you manage ang attacking and defending mo. Pero kung ako lang ang tatanungin, mas gusto ko nasa defending ako. Ayun. Yun nga eh. Ang daming possibility din kasi ng defending ng split. And meron tayong Cypher. So definitely lahat ng Cypher trips, A man o mapa B, napakaraming magandang setup. Kaso ang aalalahanin mo kasi dito, dalawang klase ng dash yung babantayan mo as a Chell and the dash from that jet na mas mapapadali nga nila dito. Although may mga kailangan ka lang piliin na trips na tatangkihin kasi wala tayong nakitang Sova, wala tayong pangsira, and you won't use your pain shells just to deny yung mga tripwire setups na yun. Mas gusto mo pa rin siya gamitin sa corners and backside. Talagang ang daming magandas ngayon sa parehas na teams. Pero sa mga nanonood syempre sa ating Facebook Live, guys, ano nga ba ang, sino ba sa tingin nyo ang mananalo ng second map? Is going to be the BAIS or is it going to be Geek Fam? Comment nyo lang yan. Huwag nyong kalimutan na i-like at i-share ang ating live stream. At i-follow syempre si PPGL sa Facebook, Twitter. Marami yan, guys. Tignan nyo lang. At syempre, guys, sabi nga natin na may mga nagtataka. Ang next game na kasi natin dito, guys, sa VCTPH ay sa February 26 na. Sa mga nagtatanong bakit February 26 ba? Well, guys, bukas start na ng VCT Pacific Kick-Off. Ayun! So may kita nyo yung mga ibang teams galing sa franchise at syempre yung newest addition na Bleed Esports. Sa mga nakamiss kay Yay, he's actually gonna be playing under Bleed tomorrow. And syempre sa mga fans ng number 1 team sa buong Pacific, ang Team Secret, with the newest addition nga syempre na si NDG ay maglalaro bukas. Specifically sa February 18 sa Sunday pa sila maglalaro. Abangan nyo yung performance nila at supportahan nyo pa rin ang ating stream. Alam ko maraming fans na VCTPH dito, pero try nyo din i-watch ang Pacific kasi syempre nandun sila Paper Rex, nandun sila Forsaken, nandun sila Jing. So this is actually gonna be interesting. Yeah, meron nga ring watch party itong mga taga-adobo gang natin eh. Kasama si HG, si Razi, tsaka si Ribixco. So alam niyo yun, i-celebrate natin itong kick-off VCT Pacific natin, Tagalog coverage, February 17 to 25. At magsisimula na kaagad tayo bukas. Kaya kung gusto niyo mapanood ulit si Ray Ray, mag-tune in kayo at abangan nga natin kung sino nga ba ang magpe-perform. Kumbaga, ito yung time check ng VCT Pacific kung sino nga ba yung mga teams to watch out, paano ba yung dynamics ni El Diablo pagdating sa dito sa Pacific, kung madadala niya ba ang kanyang pagiging malupit. At tulad ng malupit, hindi pa tayo nakakita ulit ng Chamber, Ray. So sana medyo magpatikim si El Diablo ng konting gulat sa Pasipiko. Ano to ba? Sa mga nagtataka dyan na,
ano ba kasing nangyayari? Bakit anong tawag dito? Ayun na nga, so kalimutan ko rin sasabi. Ayun, sa mga nagtatanong, sino ba yung mga teams na maglalaban bukas para sa VCT Pacific? Well, ang pinakauna, guys, it's going to be T1 from Korea versus Bleed mismo from Singapore, yung galing sa Ascension natin. And next is maglalaban ay Gen G versus RRQ. So, magkita natin si Tuge. Sa mga fans, si Tuge, yung isang Pinoy player natin. Naglalaro siya under RRQ. At next naman is Zeta Division versus Global Esports. Sila Benkay ngayon, nasa Global Esports na siya. So, abangan natin, guys, kung sino nga bang mananalo on this best of 3 series, just 3 matches na meron tayo tomorrow. So, sa mga nandyan, abangan nyo. At alam ko, ongoing din ang mga VCT sa iba't ibang larangan. We have VCT Americas, VCT MEOW. So, make sure to watch them as well sa kanilang mga grassroots na matches. Pero ikaw, tanongin kita, Osiris, sinong personal fave mo? Aside from Team Secret, kasi given na yan eh. Sinong favorite mong team sa VCT Pacific? Sino pa ba? Paper Rex. Ayun! PRX supremacy tayo dito. Although, ang nakakatawa niyan, si Jing. I mean, wala na si Jing sa roster, pero nakikita pa rin natin siya dun sa mga videos, sa mga content. Actually, kasama pa rin siya. Ay, kasama pa rin ba siya? Hindi ba siya? Kasama pa rin siya. Ayun naman pala eh. Military, hindi kasama pa din ako. Ang alam ko kasi si Munyet na eh. Nung pinanood ko yung PRX versus DRX, nung nag-Yoro sa Sunset, itong PRX, doon din ako na-excite. Ay, Yoro, ikaw na Sunset. Kaso, si Georgie pa lang yung nakapagpalabas nun at hindi pa yata sila nagwagi. So, PRX yun nga, no? Kung masama si Jing, di much better, mas matutuwa tayo na nandyan pa rin siya. At ang pinaka-excited ako, congratulations kay Asuray at saka Mika Fabs na re-repin tayo. Siyempre, sa Pacifico kasama natin sila doon sa English broadcast. Talagang nakakatawa yung mga PH talents natin. Yung mga nagaling sa English broadcast. Dito lamang sa PH ay nandun na nga sila ngayon. So make sure to watch them, si Asuray together with Tita Mika. At syempre, huwag niyong kakalimutan na bukas, meron nga tayong coverage niya na Tagalog broadcast tayo, mga pare ko. Yun ang makikita natin bukas lamang, syempre dito. Pero nga lang, ngayon, mag-go on a short break tayo. When we come back, we're going to see the battle between the BAIS together with GEEK. My name is Ray, kasama ko sa Osiris, and this is VCTPH.
syempre dito lamang sa VCTPH 2024 Stage 1. Ako nga pala si Rere, kasama ko ngayon si Osiris at kami syempre ang magsha-shoutcast pa rin ngayon guys. Pero alam mo, Osiris, pasalamatan muna natin yung mga sponsors natin syempre who made this event possible. Meneski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. At syempre, also thanks to our official super app, Grab. Score Grab's lowest price ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. At syempre guys, wag na wag nating kakalimutan that this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Pero ngayon, mukhang magsistart na tayo kagad dito lamang sa ating second map which is going to be in split. Sino nga bang makakuha ngayon? Geek Fam nga ba? Or syempre ang mga tropa natin mula sa the BAIS? At ang The BAIS ang siyang nauuna ngayon. So kailangan ng Geek Fam simulan ito na napakainit at ibawi ang ikalawang mapa. Ayun. Ang ikalawa. Yan. Diba? Ano ba? Pero tanong, pang ilan ka ba sa Ayun. kanya? Paano ka magiging pang-ilan kung hindi ka naman talaga nadilang at binilangan na nga talaga nila dito dahil headshot ka agad para tanggalin si Hydra Kid. Headshot sa ulo. Sabi nga natin, hindi araw ni Hydra Kid ngayon. Pero syempre, looking at it guys, si Kel ay nakabang na sa kanyang mga teammates trip dati. sa cyber to ha. Oo nga eh. May one-way trip. Yun nga lang. Ouch. Ito pa rin. Yung one-way niya, naging one-way trip to hell. Ikinamatay niya yun. Pero sa screens, ngayon, si Sing, mapapalaban dito, Gian Sanity. Sinubukan niya iligtas sa kanya itong mga tropa, pero tumalikod ng bahagya doon si Fanta Black. Pero alam natin, may pwesto pa rin. Ecoms para sa gilid. Kaso hindi nila nilingon si Blurred. And Blurred lines it up. At ngayon, dahil kay Blurred, galing sa Japan yan, nanalo pa nga kagad ang mga taga-geek. I think sa pwesto kasi ni Kel na yun, alanganin yun eh. Di pa rin niya kita yung pattern kahit papano, pero it is what it is guys. Buti na lang, sabi ko nga, the fact that Geek Fam picked this, they surely know how to apprehend itong mga movements ng BAIS ngayon. Yes, and going back noon sa one-way cage na yun, ano kasi siya laging sinasabi sa akin ni Senpai Vil na dapat kaya mo mag-bail out. And kung nandun ka sa corner ng A-site na yun, paano ka makaka-exit, diba? Wala, no chance. Kung may kasunod man siyang ka-trade mo, talagang he is bound to die din. At tulad ngayon, 3 bodies down, kagad dito sa mid. Ang bilis kagad ng mga pangyayari. Kel right now is gonna go down. At siya na lang kagad pala rather ang mag-isa. Pero 5 miyembro pa kompleto sa mga taga-geek. At sabi nga natin, sabi ko na din to, very special talaga actually. Itong mapang to sa mga natin, players natin sa Geek Fam. Kaya ngayon, sobrang memorize nila. Uy, nakapitas pa ng isa si Kel. Additional money din yan. Pero, grabe yun, Kel. Grabe naman. Patapusin mo, nakapistol ka pa lang. Galit na galit ka na. Ang grabe, no? Talagang pinadalhan ng bala hanggang kabilang buhay at mukhang siya na nga ba ang kabilang buhay dahil sa bulldog ni Fanta Black and Geek Fam starting strong sa kanilang map. Walang kinakatakutan tong mga to. Walang kaawa-awa kagad. Grabe, galit na galit. Gustong manakit ng mga taga-geek. At ngayon, BAIS, full buy na sila ngayon. Ano nga bang next step nila? Dahil nga lang pagdating sa BAIS, kita mo naman, hindi kompleto eh. Yung mga nila, dahil hindi sila nakakuha gano'n ng pick-off. Wala sila gano'ng pera. Yes. And with that being said, sila yung kailangan na mag-slow ng tempo. And with more big guns na manggagaling naman dito sa The BAIS sa kanilang buy round. Ang bonus ng Geek. Pwedeng malaking momentum pa rin ito sa kanila. Sinili para parapan sa may mamba out. Oh, dinaretso pa. Oh, dumire-diretso. Senior Carl. Got the block.
He's gonna go down. Buti na lang may konting trade-offs. G and Sanity is gonna be going out as well. Pero blurred towards his lurk. May nakita siya ngayon. That's gonna be Ching. At mukhang bumabagsak ang the BAIS ngayon Kanina palang palu sa Lotus. Pero dito nga lang sa mapang to, it's very complicated para sa kanila. Nako. Usapang complicated. Talagang mahirap yan. Pero trade naman ngayon as Skel will go down. Here comes the play na manggagaling sa A. And 3 members ng GEEK against 2 members ng the BAIS. Uy, nakataligod! Hindi araw. Hindi talaga araw yun. Ito na best. Oh my goodness! Mukhang mananalo pa ata ang mga taga-the BAIS. Kaya akala ko sa GEEK na Low mangyayari HP. to. Pero nga lang, that's just it. Astro takes him down. Buti sumakto si Senior Carl sa kanilang mga likod. At ngayon, 2-1 na nga ang ating score. Pero tatlo pa rin yung naligpit ng GEEK fam doon This is their bonus round at may mga nabawasan silang mga miyembro doon at Hydra Kid. Muntik pa nga siya manalo doon sa gulatang iyon kaso hindi talaga sapat Hirap talaga pag hindi ka sapat. Ayun, Diba? tama Yun ka dyan. lang. Hindi ka nalilabelan. Pero tingnan Ayun. natin kung paano nga ba makakabawi at to be honest ano pa naman to pakiramdaman portion pa rin. Pero Gian Sanity, naka-sheriff lang siya dito. A Guardian in light armor naman. Medyo broken by ang the BAIS. At habang nakikita nga natin ngayon na ang mga taga-GEEK, ano talaga, no? The rotation in this map is really good. Ito din advantage and disadvantage ng double duelist versus that double initiator. Ang dami mong magagrasp na pagpigil sa aggressiveness si Gian Sanity ngayon together with Senior Carl. And while they're just playing around, mukhang ayaw kagad ng the BAIS magpakita. Pero nga lang yung top Aray na yun, ko po! Exotic. Nalog to talaga, tulog. Good night, malala. Ayun, tinapon sa kabilang barikada. Hindi pwede, walang makikinabang nito. Tignan mo naman ngayon si Blurred sa kanyang lurking duties. Bakbakan pa rin. Once na mag-cross siya dito sa line of fire. Nickel. Pero jump pick mula kay Ching. Alam na nila na meron tao pero sila naman ay ready with Astro nasa Gedli. Meron na, ginamit ang smoke, more delays coming in. Wala 30 pa rin seconds gustong left. mag-commit. Kaso may tripwire na madadaanan dito si Blurred. At nakaabang naman doon sa baba sa screens si Kel. So nag-decide na sila. It feels like oras na para mag-A-hit. Mainit. Napaka-mainit ngayon ang performance ng mga taga-GEEK. Sana pero walang delay sila. Do they still have enough time? 7 seconds is coming. Ayun lang. Excited si Kel. Sayang yun. Alam ko namang na-reveal lahat, pero I think that is just a time for the BAIS na kaya nilang makahabol. And now, kalat na kalat ang mga miyembro nila. Astro right now gets that paranoia. Tignan natin kung makakapitas nga ba siya or hindi. At mukhang wala dahil si Statum nakatingin sa kanila. Astro takes out one. And yun lang. Sabi ko sa inyo, huwag kayong magmamadali. And sayang yun, ang ganda na nun Naka-pick off sila ng 2 miyembro kaagad galing sa the BAIS, galing sa GEEK. And now, sana nag-delay na lang din kaagad sila ng oras. Exactly. Nakita kasi nakapag-neural theft doon si Blurred dahil nga hindi aware si Gian Sanity na sobrang lalim na and nag-pay off yung patience niya na hindi sarain yung trip to give information kay Kel na meron ng malapit doon sa ramps. So definitely it was a good call. Uses the neural theft at medyo natakam si Kel na tripwire ang isang miyembro ng GEEK kaya gusto niyang kunin ngunit neural theft already gave his position kahit nandun pa siya sa loob ng smoke ng screens. So ngayon, panibagong round, panibagong simula para sa mga nasaktan with only sheriff in their hands. Mahirap talaga pag nasasaktan, pero looks like Kel is gonna take him down once again. Is gonna be taken down once again. Grabe lurks ni Bird, guys. Ito talaga siya kagaling as a player. Pero nga lang, ano yun? Nanlinaw ng mata ni Senior Carl. Kitang-kita din naman kagad din yung hit or miss pagdating sa setups mo. And Gian Sanity to get me Astro, what? Why naman ganon? The cheeky angle! Sabay na sabay ang lahat, pero nga lang kailangan niya mag-ingat. It's still 2v3 possible pa rin sa Dominic na may mga kamay sa magagandang guns. Itong si Bad the Black together with Exotic. But seems like the Thrifty once again.
Wow, is this the BAIS? Parang nagkakompe lang ah. Ayun, at kita mo naman, 'di ba? Yung sheriff na yon nakapag-establish sila ng crossfire from box doon si GN Sanity and Ching. Ayun, no? Biglang lumingon. Alam nila na nasa heaven kaya nabigyan na agad ng quick trade off and everything ngayon sa Geek Fam. Oh, one way. Cypher Cage. At ngayon, with that one way, ano na kaya ang next na way ng Geek Fam ngayon? Doon sila natatalo parati, no? Mga thrifty, sayang na sayang yun! Ayun na nga, Blurred. Alam na paano nag-lurk in si Blurred, pero ngayon nagkakalituhan sila si Astro, talaga tinututukan ni Exotic, pero wala pa kagad siya matututukan dahil may naglabas kagad ang Acer Fierce together with the Dance as well. Pero Astro, sarap matututukan naman na nun. niya kanyang mga kalaban mo kasi, 4 pero nga lang kills. may trade, pero nga lang nag-DPR ang Chain kagad na isalo yun. Pero nga lang si Slato may napaka-kinis talaga, and that's gonna be like the Oy! one taps. But then, Kel, kailangan na makuha to. Pero Slato! Slato! Napakainit. Walang kabawi-bawi ang mga taga-The BAIS kapag si Slato ang katapat mo. Alam na. Maganda na yung simula na wala na yung epektos doon nung kanilang flank, nung kanilang lurk. Kaso Slato with the 4K. Once again, the savior of Geek Fam. I need this. At nasa back foot na naman ngayon ang The BAIS. Nako, mukhang pahirap ang sitwasyon nila dito, ha? Oo. Yung mga gap mga mistakes ng The BAIS, nakikita natin that double dualistic. Tignan natin, maybe pag nag-change ng sides, baka dun sila mas lalong pumalo. I mean, senior card Naku, may and isang they're doing good. And speaking of, they're doing good. Kinosfire nila kagad itong dalawa. At nilabas pa kagad contrast lahat. Uy, Nila wala naabutan. silang choice. Masasandwich sila kahit ilabas niyo pa yung counter na yan. Gian, Sanity finally getting it down. Ayun. Sumabot sa bukod sa crash gear ngayon. Si Blurred together, syempre. Si Slatom and finally BAIS will be taking this round. Grabe, ang gagaling ng mga taga-Visayas maglaro ng Valorant. Uy, Valorant talaga sila. Eh, nakita mo naman yung combination doon ng Rolling Thunder pagka-upload ng Neural Theft sa kanilang position. Hindi na nagdalawang isip na pakawalan yun ni Ching at yun, dire-diretso na lang yung push. The BAIS fashion or technique. Oo, kita mo, lilinya. Ang sinulid, ayun, hindi na umabot. Sige, dyan na lang pala. Hoy! Kuya Gian Sanity kung hindi Sheriff Outlaw. And they are out already. Kaso siya naman ang i-return ni Hydra Kid. Wala. Bawian lang pala to guys na mga tap sa mukha. Grabe na yan. Mabilis ang galawan ngayon ng Blurred na naman, BAIS. ha? Ops. Nakayuko. Wala sa crosser yan. Pagka-concast, wala. Ayun Ouch. lang. Oh, naka-out pa naman. So, sapat lamang. Kaso, nasakitan ng bahagya. Pero may freedom na naman si Blurred, dahil sa ginawa niyang yun, makakapunta siya ng A tower at tamang silip lang. Here. Tamang lookings lang. Sabi, sige, pwestuhan na natin to ulit. Total, nandito naman na ako sa ropes. Pwede na akong manghuli kung sino man ang magtatangka. At simulan na nga with that smoke showstopper entrance dito. Hinahanap nila kung nasaan yung Cypher. Hindi nila makikita. Just playing it all around. Ipapaikot-ikot dito si Kel na nga. Ang siya rin may kill. But dalawa na yung kanyang naibulsa. At ngayon, nabulsa. Saan kayo nakatingin, Astro? 2v1 Exotic. Kaya mga ba niya ito makuha? Nakakas pa nga siya lahat. Meron pa kagad pa lineup kagad. May fault line pa. Lahat na lang kagad. Pero nga naman Ngayon. nope. Wala. Hindi na papayag kagad si Ching with that. And now it's gonna be a 4-4. And then nakita naman natin kung gaano nga kalakas ang The BAIS doon sa kanilang naging retake. At to be honest, no, maganda na yung pwesto ni Blurred doon kasi hindi ko in-expect na mawawalan siya ng trigger discipline kasi pwede pang lumapit yung isang miyembro ng The BAIS dahil ayun, magkasunod lang sila halos. So feeling ko mag-ramp silang dalawa or mag-heaven yung Omen. So kung nagkataon na inantay niya pa kahit konting oras, pwede niya sanang madalawa
pwedeng yun ang Here. mangyari. Pero let's look kung ano ang next ngayon na pwede pang ibigay ng GEEK. Kasi mukhang nababasa na sila with how aggressive itong si Senior Carl together with Gian Sanity. Talagang piniplay it out nila on how confident they are. And actually, this is pretty scary, di ba? And nakakatakot talaga yung operator dito pero hanggang ngayon wala pa rin natatamaan. Medyo mabilis yung pagkapwesto ngayon ng GEEK. Pero ginamit na nga ang rolling thunder para may tulak sila palayo lahat but still the defense. Ngayon ang siyang nangingibabaw. Merong angels na makakapatay nga dito pero exotic pa rin ang siyang mangingibabaw. As 2 versus 4 with the post-plant situation. Blurred nakabantay sa likod. At habang sila ay nakabantay, right behind the scenes, Senior Carl, talagang pipilitin niya na walang magawa si Blurred at all. Hindi pa rin nila Hindi pinakas. tinamaan. Talino ni Blurred, patalon-talon lang yan. Expected at ito na nga, nakita pa kagad ang camera ngayon ni Blurred. He finally takes him. Medyo mainit pero kailangan nila tignan ng nasa flowers. At ngayon si Senior Carl, makuha nga ba niya ito o hindi? It's gonna be a 2v1. Will he finally get it? Mukhang mo! Dahil si Senior Carl, napakainit! Si Senior Carl na galing the BAIS sa pinatulog ang kanyang mga kalahi. 5-4. He finally take the lead with that clutch. From goodbyes to good night. Grabe ang paglalaro dito ni Senyor. 4 ang kanyang naiuwi at the very last moment na akala natin numbers game na para sa GEEK. This goes here. Numbers game, more like they are Gina G. Nakakasa game mode talaga ang BAIS ngayon. And sabi ko nga, kung dito ginalingan ng BAIS on the very first half, malaki ang chance nila against GEEK. But let's wait and see pa. Pero grabe si Senior Carl. He's actually saving the day once again para sa kanyang team. And nasa loob dito yung mga ecoms na yan. Si Astro lang nga nandito. Nilipat ang Cypher setup sa B. Pero mukhang same spot ang pupuntahan nila. At mukhang aware din sila sa pwesto ngayon. Jing tatamaan ng Seas. Ang daming utility na masasalo pero sa Exotic. Ramdam na ramdam. Alam na nila dito meron din nasa ropes. Mag-spring out. Hindi tatamaan ni Ching. Pero more kills coming in. Showstopper sa looban ng ropes. Pero papakawalan dito. What a good dash after the shotty. And another kill na magagaling kay G and Sanity. And this is Insanity. Napaka-insane na mga pinapakita nila dito. Shorty, hindi matatama. Pero si Astro bilang kanyang backup will make sure na ang GEEK will back up for the next round. Mukhang the momentum shift is up there. Pero, sabi ko nga, Exotic is quite good when it comes to those moments. Pero nag-save talaga itong kay Gian Sanity. Ang bilis ng kanyang moments, guys. Tatandaan nyo. 2 shorty kills at isang switch kagad back to the top. Just so powerful. Ang dami kagad na na doubtful sa kanyang jet, but I really do think when Gian Sanity plays it, sobrang hirap siyang i-take down. Pero speaking of takedowns, mukhang may next na mabibiktima si Gian Sanity ngayon. Oo, wala pa rin. Hindi pa rin ginagamit dito yung Prowler. Nag-expire na yung dash. Hindi siya pwede maging aggressive dito. May kakagatin at mukhang may ipit na ng tuluyan si Gian Sanity. Alam natin wala siyang dash pero good job para makabalik dito sa kanyang mga kasama at sa vents. Mid-control ang pinapakita ng GEEK fam. Watching here. Pero, let's wait and see kung anong next step ngayon ng mga taga-GEEK fam. Maganda na sana ng kanilang strat pero mukhang ayaw pa silang kunin pa, syempre, ni Gian Sanity. Pero mukhang nakapitas. Bird is gonna go down. Nakaabara na din kagad Senior Carl. Oh my goodness, this combo dito sa mid. Ang hirap i-take down kagad. The slap of podcast. Tinamaan na nga kagad ni Senior Carl. Grabe naman yung mga duelist ng The BAIS ngayon. Napakainit. And knowing na ito yung same scenario, Ray, hindi pa sila attackers sa lagay na to. Pero still, sila pa rin ang nangingibabaw at a flawless round. An ever flawless round para sa kanila. Sobrang disiplinado nung ginawa nila doon after nila ma-burn yung mga utilities from mid. Nag-bail out kagad Gian Sanity with that reposition para mahuli si Blurred. Yes, this should do. At ngayon, si Blurred na sumasama na siya kasi finally na-tackle down na siya ng mga miyembro ng The BAIS. But then, what a change. Kala natin, ang promising na kagad para sa side ng GEEK fam, Osiris, and yet,
hindi pa din eh. Talagang, itong the BAIS, they have something up in their sleeves. And sabi ko nga, maybe because of what? Their pro experience. But then, sabi nga natin sa GEEK, ang dami nilang pwede pang itry ngayon din. So, dapat kailangan nilang maipanalo to para lang talagang makakuha pa sila ng mga matches na pwede nilang makuha. Ayun, ang dami nang nakikita dito pero still the BAIS. Unti-unti pa rin silang mananalo but Hydra Kid sa wakas nag-swing na sa kanyang side. Ang chansang ito, a 2 versus 1. It from the shadows na pwede siyang mang psycho but Blade Storm is already activated. Dalawang duelist. Ito yung pinasabi mo, Ray, na dalawang explosive. Chinek yun yung backside using the boombot at kailangan nila magsamang dalawa dito for a possible trade. Possibilities! Wala ang awa si Gian Sanity. Hindi na kailangan ng trade, no? Oh. Kutsilyo lang sa kusina, sapat na. Kaya nga guys, tatandaan nyo hanggang ngayon hindi pa rin naliligo si Gian Sanity. Suot niya pa rin ang jersey niya from Team Liquid. 8-4. The BAIS taking it out against GEEK. The continuous round ng GEEK andun na ang ganda na sana eh. Pero hindi, mukhang hindi yun ang nangyari. But then, 8-4, it is successful ang BAIS about it. But, tingin mo ba makakabawi pa ang GEEK fam ngayon under defending? Medyo may hirapan ng GEEK dito kasi alam natin na itong double duelist yun talagang nagsiset ng tempo yung kanilang entry. Mukhang mapapadali. So I think this will be a long shot para sa GEEK pero we already saw their capabilities sa Lotus. So hindi na ako magtataka kung magagawa man nila makabawi dito. Cage papuntang ramps. Cage trigger. Oh. Tumabit yata. Ay hindi, tama. Mali. Mali yata. Para makatawid sila eh. And pan-check ang camera kung meron tao sa heaven. Pero dahil nga meron double smoke, no problem but blurred. Medyo sumusobra na siya dito. At ayun, nababantayan pa rin ng likod. Cypher Cage, kine-check ang corner. Makakagat siya dito. So they are aware. Ginamit na halos lahat ng utility. Tatlong utility para lang kay Kel. But still, GN Sanity going down. At nasa loob na sila side. Here comes the retake na napaka-solid. At 3 versus 2 at 1 versus 1 na lang ang siyang katapusan ngayon. Senior Carl! Pa rin talaga! Kasama pa ang Pain Shells bilang abuloy. Grabe naman yun. What? No way, man. No way na si Senior Carl. How many rounds, Senior Carl? Yung naipanalo, may tick. Kinakount ko eh. Sa mga 1v1s, kasama na yung clutch. I think it's around 3 to 4 rounds already. Out of BAIS na dahil kay Senior Carl na nanalo sila. Pero hindi lang yun eh. Ang dami ng impact plays. 4 na kills kada round. 3 kills kada round. Lahat gumagalaw into his hands. But for GEEK, this is so crucial. Dapat sila yung nananalo ngayon. Sila yung nasa defending and yet mukhang ayaw talaga ng ihip ng hangin. Yun na nga yung problema natin eh. Pero yung device ngayon, ang daming magkakahulihan na medyo ang sakit ng naging damage dun at nawala pa si Senior Carl. Alam natin na nagpa-function na double duelist itong lineup nila. Pero still, hindi magiging okay ngayon as numbers game ang ating sitwasyon. At kahit double cage pa yun, merong gap. Kaya nakita ni Slathom. And with that stinger, might be an upgraded Spectre pa ang makikita natin dito. Magpupush na kaya. So, Slathom, alam mong pumasok na in Astro. Nasa loob na rin. Blurred will be the last one to take down itong members ng The BAIS. At nagawa pa nga natin makabalik doon, mga kaibigan. At with that being said, BAIS coming in dito sa GEEK fam. Habang magsisettle muna sa pistol ulit, medyo thrifty muna, tipid tips muna tayo ngayon para dito sa The BAIS. Wala talaga. Pero para sa The BAIS at least, guys, it's a counter eco. I mean, they were pretty harsh pagdating doon sa GEEK, walang kaawa-awa. Okay, sabi ni Gian Sanity, ako na dito. Alam mo hanggang ngayon, fun fact lang guys ha. Ano yan? Yung, di ba may record niyan, si Fade? Oh. Pag nag-rank ako, marami kaming sisiranan eh. Buti dito sa BAIS, isa lang. Ay, may communication. May community. Yan yung top. Dapat na meron, di ba? Lalo na sa relationship, communication Dapat is lang. key. Dapat lang talaga, Ayun! pero yun, walang awa kay Kel, si Exotic, pero may realize na ba kagad ng BAIS na medyo mahirapan sila papuntang A-site?
Yun nga eh, knowing, ay, meron Camera pang taken out. bumabaril na ano doon na camera. At ano nga ba ang magiging communication nila dito is still gonna be a hit dahil nga magkakasunod na mga ecoms na nilalapag. Mukhang mapipwestuhan pa rin. May crossfire na naka-ready dito mula sa Vents at mula dito kay Slatom na isa sa mga pinakamatulis ngayon. Magko-corner check si Gian Sanity. Makakataka siya dito pero kailangan na nga ng backup. Si Slatom will be swinging at dalawa ang kanyang mauhuli. At unti-unti nang mauhuli dito si Ching dahil wala na rin siya magagawa as Astro will be the last member against 5. Mhm. At habang gumagalaw na syempre ang mga miyembro ngayon, Astro tries to ping off one. I think medyo mahirap to sa economy nila ha. Ay. Dahil masakit to. Pero oy! Nasaksak pa! Welcome! Grabe naman! Visayas, welcome to Cebu! Sabi kagad ni Slatom kay Astro, anong welcome to Tondo? Welcome dito sa Cebu! Mga Ayun. tagmagaling BAIS! Grabe naman yun. Hindi talaga matatapos ang VCT nang walang nakikitang... actually, may martilyo niya eh. Martilyo gang. Wala eh. Ni 9-6. Martillo talagang ano pa, makakabawi kami sabi ng GEEK pero ang ganda ng ating scoreline dahil it's 6-9. Nice. Nice. Iba ang karakas ngayon ng Geek fam. Lalo na si Slatom ha, parang na-carry over yung laro niya sa Lotus kanina. Parang kanina hindi kami naging successful eh. This time, ipapakita kong kaya namin. Papayita nga ba talaga ng the BAIS na kaya nilang manalo or GEEK talaga slowly but surely. I think right now, Senior Carl and GN Sati is popping off. But we gotta consider si Slatom kanina ang medyo ano talaga eh. Medyo malamig ang araw ni Slatom pero ngayon palong-palo talaga siya. Kanina Oo. nung Lotus, late lang siya naging explosive eh. Pero ngayon, he's really explosive. Exactly. And kung ano man yung kinahirap ng sitwasyon ni Hydra Kid, parang kay Slatom naman napunta yung mga swerte moments niya doon. And tuloy-tuloy pa rin ang pag-score ngayon ng The BAIS. At ayun, may unang biktima ng Outlaw. Oo. Kitang-kita nyo naman. Yung Outlaw na yan. Matibay-tibay yan. At GN Sanity, unang bumagsak against Exotic. Ito na ata ang oras talaga ng GEEK. Talagang under-defending, sinabi nga natin na malaki. Kaya ang possibility na sila ang makakahabol. Ang dami mong pwedeng i-maneuver when you're on the defending. Maghihintay ka lang! Ayun. Kitang-kita ang balikat mo! Pati kasama pa yung tali ng buhok si Rich. Yan ang problema. Dahil nga sa Outlaw na yan at walang mga armor, napaka-punishable. At napakasakit. Although this time sa wakas, mapapatumba na nila sa Exotic. Still, numbers game. 4 pa rin ang kalamangan ng Geek fam ngayon. Wala pa rin silang plano ha. At kitang-kita naman dito sa camera na wala pa rin nagmo-move in. Alam natin na meron pang 2 miyembro, mukhang Vince ang pupuntahan ni Astro. Mabagal lang guys. Yung gagawin ng mga taga 30 seconds the left. BAIS. Dahil pag nahuli sila, medyo GG. If they actually take down itong si Hydra Kid, feel ko malaki yung probability na mananalo sila. Pero may traps na alam na. Mag-rotate na sila. Matik na pero nga naabangan nila sa Raptors. Ayun! Tignan nyo, always look sa bawat corner. But wait and see. Meron pa seconds silang left. oras. He's gonna go for that flash. Sasalubungin kagad ngayon. Players Oh! It's gonna be a 1v1. Spike Mag-keep planted. out kagad. Pero nalilito si Saan? Bata Black. Nasaan siya? Ganapan sila! Anong nangyari doon? Ay! Saan ka nakatingin? And Vanta Black takes this around na dapat panalo na ang The BAIS. Pero pinakawalan na naman nila. But as for Geek Fam, sa'yo yun, Vanta Black. Na-redeem mo yun. Kakaiba naman yun. Nabigyan na siya ng impormasyon na merong nasa heaven, ngunit nagstay pa rin siya sa ilalim nun. Ilalim ng rafters. Kahit ako naloko doon sa kanyang paglipat ng Shrouded Step. Same spot din pala. Nag-ano siya, nag-fake siya. Akala niya siguro manggagaling sa baba. Oo. Pwedeng ganun. Pero still, sana nag-out na lang si Asher. But you know what? Tao lang din sila, guys. Tama. Nagkakamali. Diba?
Kanya-kanya mga technique na din talaga yan. Pero ito na, ang mabilis ang pag-take off ngayon ni Gian Sanity. Nakita natin na nasa A-site ang mga tripwires. So definitely, alam natin na hindi basta-basta matatag ang mga miyembro ng The BAIS. Hindi talaga makukuha ang mga taga The BAIS. But then, sabi nga nila, once again, talagang kitang-kita mo, always a Again and geek. again. Walang magawa ngayon ng mga taga The BAIS. Feels like, sabi ko nga by the book talaga magtrabaho ang geek fam. And knowing that this is it, ang daming fundamentals talaga na kailangan mapag-aralan eh. And if it's not gonna work, it's not gonna work for you guys. Sa The BAIS, hindi talaga. Maganda yung defending nila, yes. Kasi hahanapin lang naman nila, ihintayin lang nila yung geek. Pero ngayon, 1 versus 4 oo, Ace wala, ba? mahirapan. Bibilhan mo ba sila ng PC Mhm. pagka nanalo si Gian Sanity Ay, hindi, dito? mahirap. Wala akong pera, men. Hag lang, hag. Hag lang. Wala. Ayun! Alam Nabintian. Ang sakit. Putol na yung paa ni Gian Sanity. 9-8 now sa Iris. Grabe. Habol na habol, 8-4. Ray. From an 8-4, walang nangyari sa side ngayon ng mga taga The BAIS. Wala silang other options. Parati silang napipin down. And ito pa, yung Ano half yan? armor talaga, guys. Kapag wala kayong pera, hirap talaga pag naka-half armor ka, tapos outlaw yung hawak-hawak, pero mukhang binitawan na ni Exotic yan. He's gonna opt for that operator. Yes, sabi niya masyado na ako nagsasaya sa Outlaw. Pwede na ako mag-upgrade and they have all the money para i-spend ngayon dito. Dahan-dahan ulit ang movement ng The BAIS. The double duelist comp isn't working. And definitely, hindi sila makakuha basta-basta ng site. Mid-control naman ang pepwestuhan nila dito. Kaso nasaan ang operator? Medyo alanganin. Maganda ang Cypher setup. Nasa B. Oo, talagang pagdating ngayon sa mga taga The BAIS, feel ko lang din nagsistruggle sila. All in all is, paano ba sila papasok sa isang site? Kasi kanina, they keep on trying defaulting. Pero sobrang predictable na kasi nagagawin nila. Sino ba yung usual na magkasama? Ito pa. Ito yung problema. Ayun! Hindi ito nagawa ni Kill! Ayun, isa pa! Kahit showstopper, hindi tumama! What? Ano yun? What was that, guys? That was really sad. Hello, Nag-wish na yung licensing! ating guys. Nahilo si Phil, nag-wish pa, hindi tumama, na-crouch yan, guys. Pero okay, let Astro cook. Dalawa na lang kagad sa isang. Ito na ba Natitira ang ba is kanyang quite pagbawi? low. Bawi na ba? O exotic with the op? Bumbot. Nakuha ang spike. 10 seconds left. May pwesto pa rin sila dito. Pinege pero showstopper! Hindi tatama at makakapagtago ang pagbawi ng api. Rolling Thunder. Lahat na yata ginamit pero tumakbo. Dahil nakuha na ang round win. No time para dito. And saving it. The very last moment ng Rolling Thunder na yon. Ay, ito pa. Yung kay Kel, sana maganda na yung starting na yun. Kapag napitas na yun, dali-dali lang mag-mid to A. Pero hindi. Exactly. Tapos, hindi sila sabay-sabay. But okay, fine. You can see na nandun na kagad yung showstopper. But no, pero sayang for Astro yun. Nice try. Siguro if he was 100 HP there, maybe could have done that with a clutch. Pero ngayon guys, tapos na ata ang kwento ng The BAIS. Mukhang ang malaki ang chance manalo ngayon ay ang mga taga-Geek. Nahuli pa kagad ngayon si Senior Carl. Na-try kagad nila with go for the top. Pero mukhang si Slatam is gonna go down. At ayun, may neural theft naman tayong gagamitin dito. Malalaman nila mga peso pero exotic once again. Nawala man yung kanyang operator. Alam niya na nakaiko yung mga tao dito kaya pwede siya magpakawala ng outlaw plays. Pero they are running around dito sa A as GN Sanity would be the next casualty sa kamay ni Hydra Kid. At ngayon nakakuha si Senior Carl, nakakuha si Astro ng Ayun lang. baril. Pero nga lang guys, let's wait and see. Bird is still nasa cage. At ngayon nahuli pa nga kagad at the same time. Ayun, Pero buti na lang may sakto. kasama na isa. At kay Astro na lang ang kasagutan. Pero wala pa rin guys. Wala pa rin nangyayari ngayon
sa mga The BAIS na tatalo nga sila sa mga 1v1 dahil mag-isa na lang kagad si Astro kanina pa. Oh my goodness. Hindi nagpapatalo ang Geek fam ngayon and the BAIS. Feels like lagi na lang silang natitrade dito at Astro again and again wasn't successful on saving those round. Ngayon lamang na ang Geek fam. Uy, ang ano talaga ng ano, no? Ng Geek fam, Right they're there. just really good as of now. Sabi ko nga yung The BAIS, nagtatry na lang sila kung anong mag-work Well, sa Geek hindi Ito yung solidified natin na chance. Hindi dapat natin ito pakakawalan. By the book tayo, kung gaano sila magtrabaho dito lamang sa kanilang attacking side, ganito din yung gagawin natin on our defending. Yes, exactly. At kung paano nga nila sinusubok ngayon yung pagpasok dito. Hindi man sila matatag ngayon ng trip pero currently sinusubukan na nilang i-take it slowly. Nakatingin na sila sa heaven. Alam natin na nakaready dito sila Hydra Kid, Angels at kung ano-ano pa ang mga utilities ang binabato ngayon dahil open na pero operator hindi pa rin gagana pero nananalo na ang Geek fam on taking this site at tuloy-tuloy na meron pang neural theft pero pinapakawala na ngayon ni Gian Sanity ang mga bala. Nakakawala na ba? Spoiler na ang ating ang ating Hindi pa rin sapat. i-had right now. Geek is just too powerful. Grabe, impressed na impressed ako sa Geek ngayon. Well, the BAIS looks like nagka-crumble down talaga sila ngayon, guys. Ang ganda na ng start nila, pero yung paulit-ulit nilang ginagawa hindi na nag-work. At ngayon, wala na silang next step. Pinipilit nila yung bagay na hindi nag-work. Mahirap talaga pag pinipilit mo, di ba? Pinipilit mo ang bagay-bagay na hindi para sa'yo. Pinipilit-pilit mo yung mga bagay na dapat hindi mo naman ginagawa. At higit sa lahat, pinipilit mo yung sarili mo sa isang tao na hindi ka naman mahal. Ayun, pagka tinanong mo kung mahal ka at hindi nakasagot, wala Tama na. na. Huwag mo ipilit. Huwag ka na mag-antay. Huwag ka sa mga situationship. You deserve better, ika nga nila. At ngayon, deserve nga ba ng better play ngayon ng The BAIS? Kasi, grabe, sobrang ayad dito. Kahit sabihin mong matalo sa round na ito ang Geek, meron silang sapat na ekonomiya para makabili pa ng susunod na guns at gulatin pa rin ang The BAIS. Anong talagang secret ng Geek dito, guys? Yun talaga Kasi, kita nyo imagine, it was an 8-4. Talagang palong-paling The BAIS. Nakabawi pa nga sa kanila on the first half. But right now, diba? At ito pa, looks like Ching right now medyo talaga malamig. Diba? Siguro kapag mas na-up lang ni Ching yung mga trades, siguro this would have been different. At para kay Astro din, nakakatuwa kasi consistent siya. Siya yung pinaka-consistent actually sa lahat ng players ng The BAIS ngayon. And with that consistency na nawala nga ngayon, talagang Geek fam ang siyang nangunguna. Andito na naman ang mga Cypher setups at good tag, cage, and even tripwires if ever man na mapalalim sila dito. Nagkakahanapan, hindi alam ni Blurred kung saan pupunta. Alam na naman tao sa backside dahil nakita na from the shadows, pinapaulan na nila. Gian Sanity ang unang magiging casualty, hindi pa siya doon natitrade. And ginamitan na ng aftershock para manggulat ka sa exotic na deadly para iligtas ang kanyang kasapi. Oy! Nasulo pa ng smoke and that's gonna be it. It feels like GG next na talaga to, Ray. Wala na guys. This is gonna be an icebox match na muli from the BAIS together with GEEK. Parehas kasing mainit ang mga taga-Visayas Parehas kasing mainit yung the BAIS together with GEEK. Pati mga nanonood ngayon, di nila alam kung sino ang gusto nilang manalo. Pero ang pinaka-importante talaga ngayon ay ang GEEK match point na. Grabe, pinatumba, pinalood nila yung the BAIS. And so far, by the way, isang round or dalawa lang ang naipapanalo ng the BAIS in the second half. Shows to us talaga that under-attacking, with little bit of that information na kaya nilang makita, walang choice ang mga to. Slatom finally takes down Gian Sanity. Lahat bumabagsak na sa mga taga the BAIS ngayon. Sabi nila, okay guys, bawi na lang tayo sa icebox. And we only have Ching, Astro, together with Ken.
Wala na silang no choice kundi ilaban na lang to at the very least, at the very last moment. Pero Guardian ngayon, pumipitik pa dito si Kel. Kaso na-stuck sila dito sa box. Nagkapalitan sila ng paranoia pero nakaready naman si Hydra Kid sa mga possible push. At a good crowded step mula dito kay Astro para lang mag-reposition. But exotic. Waitings lang siya any moment na medyo off angle to kaya hindi to i-expect dahil nga ang unang lang i-clear yung Gedli. Skill na nga yung unang nahuli and make that 2 dahil si V-Black nakatingin na rin with 10 HP and a dream. This is it, pansit na manggagaling dito sa GEEK Fam taking split map and we are going to map 3. Oo, di ba? Grabe talaga ang diba? performance ng GEEK Fam as of now. And eto pa, hindi pa sila magkakasama ngayon, guys. Nala sila sa bootcamp. I think that's the same also with the BAIS as well. But I am just impressed. Sabi ko nga alam natin na sobrang smooth sailing lang ang the BAIS. Whatever works, it works. But then, how can you go up against a team na by the book talaga mag-perform? Exactly. Binabasa talaga nila ang kung paano sila gumalaw. And with Coach Ellie's help kagad with GEEK Fam, I am sure ang daming surprise, ang dami nilang Phoenix out dito. And you can see after those tactical pause, nung kailangan nilang mag-restart, nagbagong ihip ng hangin and GEEK Fam was able to rise up from the ashes. Pero on the other side naman, para sa The BAIS, sabi ko nga hindi na nila alam yung gagawin nila. Wala na silang ma-formulate na bagong strat. Kaya ngayon, medyo nahirapan sila. They just kept on trying kung anong pwede nilang magawa. And in that, hindi nag-work yun against GEEK Fam. Ayan, may mga bagay talagang hindi nag-work out at kailangan natin mag-move on papuntang map 3. Pero definitely, malaking credits talaga dito sa GEEK Fam dahil nga napakalaking change yung ginawa nila nung nag-shift na yung ating sides. And we are really expecting na the BAIS talaga yung mangingibabaw doon with the double duelist and how aggressive they are playing. Pero kung mapapansin din natin, si Blurred ayaw niya mag-take ng fights up front. Ang ginagawa niya is yung trip medyo nandoon sa defensive side ng site. Kaya hindi basta-basta nakaka-step in yung the BAIS and took a lot of time before Blurred goes down and they don't have any option para i-disable yung mga tripwires niya. Aside from that, yun nga walang dedicated plans yung the BAIS sa attacking nila. Sabi ko, they just had it struck down na wala silang choice kundi itry yung kung ano lang yung alam nila, but then wala talaga silang magawa. The entries are not okay. Defending nila, oo, maganda. But the fact also na si Ching hindi ganun kalaki yung kanyang frag potential here in split, talagang pinayuko sila ng GEEK. At kita mo yung mga first kills, sobrang pabor na pabor sa GEEK as well. The post plants also, you can really see that. Pagdating sa clutches, we have the BAIS getting that kanina with Senior Carl. But GEEK talaga, they formulated themselves as that stronghold in this map. Yeah, exactly. And wow, what a game. And isa rin sa mga series na ina-expect nga natin dahil nga sa mga performance ng mga teams na to na talagang aabot sa 2-1. Ngayon, aabot tayo sa map 3. Tingnan natin ang highlights kung gaano naging ka-explosive itong game na to at hindi lang basta GEEK Fam ang nagpakitang gilas, pati ang outlook kung paano na maximize nagpakita dito sa game na ito. Talagang sa highlights na to, kita nyo ang talino parate ng starting ni Blurred. Siguro kung hindi siya gano'n na pin down lalo na mga taga-the BAIS, maybe it could have been different. Maybe Blurred will be taken out ng mas easier and this gap ng scoreline baka mag-iba pa. But then, sabi nga natin, yung attacking side nila yung nag-iba. And hindi kasi enough ang isang breach para makakuha ng information. Kailangan mo talaga dalawa. And good strat nga to actually get that fade and the breach here, very smart para sa side ng GEEK Fam. Exactly. Iba ang pinakita ng GEEK Fam at never doubt this team kung gaano sila kainit ngayon and they're just making good use ng kanilang momentum na nakuha at pwedeng-pwede nga nilang kunin itong icebox dahil napatunayan na kanila ang sarili sa split. At alam naman natin na itong the BAIS medyo naalog ng konti. So kailangan na siguro nila huminga at pag-isipan kung paano sila lalaro sa icebox.
Tignan natin kung ano mga bang gagawin nila in Icebox. But right now, we're gonna go on a short break. When we come back, may kita nga natin dalawang teams ito. Ako nga pala si Ririn. Kasama ko ngayon si Osiris. See you in the third map.
Grabe naman si Vil na umaabot hanggang sa pagiging direktor. Nangaagaw talaga ng trabaho to si Vil eh. Kami pa rin naman kasama niyo sa ikatlong mapa sa laban na pagitan ng Geek Fam at The BAIS sa Cyrus at Ray Ray pa rin. Hindi ako makaano. Sumabot Kahit ako yung nahirapan ako direct. mag-intro eh. Ang sakit sa tenga. Ang ingay ni Vil, promise. Pero ngayon guys, Ayun. okay. Going Ay. back na kagad sa ating game ngayon. Sa mga ka-tune in pa lang, first map, Lotus, nanalo pa rin ng The BAIS sa map pick nila. Pangalawa naman din, dito lamang sa may split map, nanalo pa rin ang mataga Geek Fam. At oo nga pala, Osiris, itong mga taga to, sabi kasi nila dito natin alam na taga Visayas, si Hydra Kid. Alam namin guys, grabe naman Oo. kayo. Kaibigan nga namin yung mga yan eh. Nang- Anyway, Nung-trip lang talaga yun si Ray Ray pero Oo. ganyan niya. Alam niya na Ay, mga alam katotohanan. naman lahat. Alam mo, kung si Osiris, galing din ng Cebu. Ayan, oh, Si Raph, galing Cebu yan. Oo, Si di ba? Juicy Brucey, galing din Galing Cebu yan. Ayan. Pero ngayon, going back already, Icebox. Alam mo, yung history ng Geek Fam dito, sobrang 50-50. Ang daming moments kung saan meron silang strat, pero talagang may mas magaling na team sa kanila. When they go up against Naos, when they go up against Oasis Gaming, they always fall short pagdating sa Icebox. But right now, with a lot of changes, dito lamang sa mapang to, I really do think they have another strat coming. Sabi ko nga one of the best analysts na nakikita ko talaga dito is their coach/analyst na si Ellie. So, I'm excited kung ano yung prepare nila para sa map to. But on the other side naman, this is where for the BAIS, sanay sila sa mga clean 2-0s. Sanay sila sa mga maps na flawless yung execution nila, na hindi sila natatalo. At ngayon na natalo sila, paano kaya sila makakapag-recover going into Icebox? Yeah, exactly. Kasi nakita na natin yung capabilities nila na manalo ng mga 2-0. Parang yun na yung naging comfort zone nila. At yung momentum na dire-diretsong sila yung nakakakuha ng panalo. Once na nakuha ng Geek Fam yung kanilang tempo, it feels like hindi na naging, parang naging dispalingado na yung The BAIS. And they had a hard time putting themselves back at their proper footing. Baka pwedeng mental fortitude din na yung moral nila was too low na dahil nga ang hirap eh. Geek Fam, it feels like sobrang solid na nung kanilang ginagawang mga setup, nahuhuli rin yung mga lurks, nahuhuli rin yung mga rotations nila or blur, the delaying, yung mga ganong klaseng push na dapat sobrang snappy lang ng The BAIS. Ngayon, naka-counter sila ng Geek Fam. Alam naman natin ng Icebox, isa rin sa sabihin nating setup reliant na type of site na hindi mo basta-bastang pwedeng dashing in lang. At yung doon manggagaling if manlalamig ba itong mga teams natin or magagawa nilang tapusin to. Kasi pagka nanlalamig, medyo malungkot yun. Brr. Pero I'm sure naman, mainit pa rin syempre yung Geek Fam together with the BAIS. At sabi ko nga, diba, kanina, hindi talaga ako 100% fan ng mga ibang players when they go on a race. They're so good in their jets. Pero when they're on the races talaga, ibang-iba. Unlike yung mga kilala natin na magaling talaga mag-race. Si Jing mismo. Ayan. Pero Si Jing ay going nag-race. naman, si Jing ay nag-race. Si Raze ay nag-jing. Ayun. Pero, ayun na nga, going back, pinakita naman sa atin ni Exotic na pagdating muli sa split map, gagalingan naman nila ngayon. And feel ko for Geek Fam, yung double initiator talaga nila, yung best comp na pwedeng meron sila. Kasi last time na naglaro sila with the double duelist here on Icebox, it seems like it didn't work. Hydra Kid on that Reyna last time, hindi ganun ka-explosive. Pero tingnan natin, kung same comp ba yung gagawin nila or are they going to go with another initiator? Maybe Fade, maybe KO. Abangan natin yan sa Geek Fam. While sa The BAIS naman, sa tingin mo, I think it will be just the same. Malamang sa malamang, it's either magre-raise si Gian Sanity or mag-jet siya. Pwedeng-pwede kahit alin sa dalawa. Pero ang malaking tanong kasi dito, sabi mo kanina, na itong si Ching, napaka-epektibo niya sa paggamit ng Gecko. At nung napunta siya sa breach, parang nawala yung kanyang init. Since pupunta tayo sa Icebox, magbabago din yung agent selection natin. I'm expecting a Harbor and the Viper combo. Kaso ngayon mukhang mas prefer lang nila na Viper
will be coming into play. Double duelist pa rin talaga tayo dito sa The BAIS, Ray. At hindi magpapatalo naman ang Geek Fam having itong si Hydra Kid sa kanyang Omen. Uy, speaking of, nagbago nga sila kaagad dito. Last time, nag-Reyna siya. Ngayon, sabi nila hindi workable yung Reyna X Jet. Pero ako personally gusto ko Reyna tsaka Jet dito. Kasi ang ganda na ng mid part dito, hindi na siya ganun ka-closed dati. Ang daming tunnels for you to just get in, di ba? Meron na ding window kaagad sa may tube part. Pwede ka mag-pop off ng flash doon pag gusto mo. But then, giving Hydra Kid ang isa sa mga best agents niya. That's going to be Omen. Feel ko sobrang exclusive neto. Excited ako sa double smoker na comp dito. We don't usually see this, pero naging effective na siya. May mga teams na ganito ang game style at okay lang. Meron pa nga last year kung nung may Icebox pa. It's been a year since we've last seen Icebox. Pero nung stage 1 din, ang composition ng Naos, kung natatandaan nyo, ay Harbor together with Viper. At ngayon naman, on the other side ng lineup, pagdating sa isang katulad ng The BAIS, sa tingin mo ba mas okay to kaysa sa lineup ng Geek Fam? Well, feeling ko mas nagtatrive kasi yung Geek Fam on a textbook play. So feeling ko yung utility na nilalagay nga nila dito si Hydra Kid for an extra Omen. Meron silang blind. Kasi kahit sabihin natin itong double duelist ng The BAIS is working well, parang wala silang sapat na utility para maging safe yung pagpasok. After getting the information with the recon, wala naman silang blind na pwedeng ma-rely on. So, relying mostly sa firepower ng double duelist compared dito sa Geek na meron silang paranoia. At speaking of, tama ka nga doon, daming ang flashes talaga nitong Geek Pwede talaga sila makapag-dismiss. I mean, yung paranoia na yan, ang dami talagang matatakan. Pero still, double duelist onto the side right now ng The BAIS. Almost the same comp as kanina. Pero Hydra Kid, speaking of na on the defending. Grabe naman yun! Sabi ko nga sa inyo, may mastery talaga siya pagdating sa Omen na yan. Ang laki ng impact, but then the trades with Astro together with Ching as well became effective. Pero alam na kung saan sila pupunta. Creating spaces sila ngayon. Astro, may mamimit at finally gets it. Back to 2v2 tayo ngayon. Medyo masakit ang mga pangyayari pero wala pang napaplant ngayon ang mga taga-Geek. Alam nila. Ayun, nasa ilalim nga ng rafters at magagawa na nilang tapusin after nga ilabas ang kanyang impormasyon ng pagka-recon mula sa ilalim at the double push na ginawa nila dito. Geek Fam na naman na magsiset ng tempo. Sila na naman. Sabi ko nga kung ibigay nyo kay Hydra Kid ang isa sa mga best agents niya, hindi na to magiging problema. At double smokes talaga sobrang pretty overwhelming kung wala ka isa kang type of team na wala kang flashes at all. Lalo-lalo na ngayon sa comp ng The BAIS. Ni isa walang flashes, guys. So this is just really hard. I think ang kailangan talaga dito with Senior Carl ay lalo siyang mag-keep up or mag-step up rather para sa kanyang team. Pero looking at the performance naman ng Geek, they're just getting that consistency. Sabi ko nga, by the book. So if you're by the book, alam na alam mo yung composition mismo dito lamang sa Icebox. Yes. At kita mo naman, di ba, yung pagiging by the book nila, holding lang sila dito sa site and wala pa rin rotations na nagaganap. At itong The BAIS, dikit-dikit lang. Merong Marshall, hindi out na makikita natin dito pero nakita na naman yung kamay ni Senior Carl and yun na nga ang simula ng unti-unting pagtumba ng ibang mga miyembro ng Geek dahil confident na sa pagpasok ang The BAIS pero Bulldog na manggagaling kay Slatom, hindi pa rin siya tapos. Classic lang ang puhunan ni Astro, makakuha siya ng another kill. Pwede niya pa mapulot yung Bulldog na yun kaso merong nasa taas na bantay para hindi magulat kay Vanta Black. Nakita ka agad ni Vanta Black yun. Kitang-kita niya yung positioning ni Astro pero buti na lang lumipat kasi yan na nga mukhang may snake bite pero si Kel yung hindi niya in-expect doon. He finally managed to take him down. And ayoko talaga ng classic na yan. Classic talaga ang magpapatumba sa inyo. Lason na lason. Ito ang ganda na kagad ng start pero something they didn't expect si Kel pa kagad. Kaya siya nakakuha ng 2 kills. Tas damage na din kagad yung 2. But ang pinaka-importante dito is they were able to get the guns. Kel finally saves the day at 1-all na nga kagad tayo.
Yes, at backfoot naman ngayon ng Geek Fam. So at least this time, iba naman yung makikita nating scenario. Not BAIS ang naunguna, not Geek. It's a 1-1 to start things off ng napakainit. Pero the BAIS, alam naman natin kung gaano sila ka-aggressive. Taking the information dito sa Recon, tamang wallbang lang. Hindi magiging aggressive ngayon ang Geek Fam dahil alam natin na wala silang sapat na kagamitan. At walang enough nga sa side ng Geek. But then, sobrang hirap na hirap mag-clear talaga. Ang mga miyembro ng The BAIS ngayon din. Defense plan pa rin naman walang kinakatakutan. Pero nga lang, Astro is gonna go down. Sino bang makakuha? Naghihintay pero perfect Ayun, timing na nakita! sana meron siya. Pero si Bird na meron na nga kagad. Down to 2v2. Post-plat it is para sa side ngayon ng mga taga The BAIS. Pero wait, Versus two. Last player mukhang may spoiler na ang kagad. Ayun! May nakita isa 1v1 GNSIV versus Lato. It is. It's gonna go for the pick. Lalabas natin si GNSIV sa kanyang harap! Ayan! Is Latom once again saving that round They sacrificed for nothing. with only 350. Grabe yung disiplina nila doon, Ray. Hindi sila basta-basta nagpabaya. Slowly but surely yung pagtapos nila doon. 2-1. 2-1 guys. Remember, na thrifty din sila. Ginantihan sila ng mga taga-Geek as Bawi well. lang. Oh, bawing-bawi nga lang din kagad. At medyo masakit to sa side ng The BAIS. Panalo na eh. They can finally get that lead. Pero ang problema is masyado silang nagmamadali. Yan nga sabi ko sa inyo, pag masyado ka nagmamadali dito sa Icebox, marami kang hindi ma-check. At yun ang nangyari against Geek. Yan, kailangan nyo muna i-check bawat corners. Kailangan nyo i-check maigi. Kailangan nyo pag-isipan bago kayo mag-desisyon. At ang pagmamadali will cause a lot of damage doon sa naging decision itong mga teams. At slowly but surely lang muna ulit sila dito. Ipapamigay muna nila ang site. Ang mahalaga, buhay sila. Pero ang lurk ni Astro will be denied by Exotic. Although Hydra Kid will go down sa kamay naman ni G and Sanity. Talagang buwang-buwa talaga sa kamay ni Gian Sanity ang mga yan. Pero syempre, 4v4 na nga tayo ngayon din. Sa the position na meron si Gian Sanity, yeah, okay naman. But then, buti na lang na-pin down ang kanyang Recon. Finally, nalaman agad saan nakakuha ang mga taga-Geek and only have Vanta Black. Pero mukhang medyo masakit to as Kel takes him down. 2-all. At mukhang banter by banter lang meron tayo sa pares na teams as of now. Yun nga back and forth lang talaga ang pinapakita ng mga teams natin. Pero another thrifty round kaya pag nagkataon. Pero makikita natin dito kay Exotic, meron siyang hero buy na merong Vandal and kailangan na rin mag-ingat nito ni Astro sa kanyang mga lurk and it was really a good investment ng operator na yun. Kaso natanggal nga kaagad. So they kinda need to pay the price para sa side dito. Although meron naman siyang Vandal. So kahit papano, alam nating may fire power. But then again, nag-iba ang mihip ng mundo dahil The BAIS B ang kanilang re-ray din. Nakita na natin ang movement ngayon ng Geek. Sobrang talaga, sobrang kalmado talaga nitong isang katulad ni Astro. Pero nga lang, Ching on the other side. Sabi na, it always have been a big problem sa atin. Parating may nagpa-flank sa side ng Geek. And parating na lang nila tayong nasa sandwich. I think the best time ngayon is may dalawang tumapat sa kanila. And that's what Ching did. He got the kills. Sobrang effective. Pero that round was just a save from Geek Fam. Yes, so no thrifty ngayon. And good play coming in from the BAIS. Tulad nga sinabi mo, Ray, may tagapagbantay na at kahit dalawa pa yung nakaharap doon ni Ching. Bigla na lang siya nakapatay ng dalawa. Hindi na kailangan pa ng kasama or ng ka-trade-off. Napakadali na lang sa kanya para tapusin yun. Pero tatlong ultimates will be present dito sa dalawang teams natin. Ching, starting things off, having the drone. Bladestorm, kinasa natin ni Gian Sanity. Okay, tignan natin kung si Gian Sanity, meron ba siya kagad mapupull off with this Kita, one?
pero mukhang wala pa. Tumalon lang siya, tinalunan lang niya kagad yun. Pero nga lang, on this Oy! retake, what will GEEK do this time around? May recon, may mapupunta yan, at least may isa galing sa Raptors. Walang flanks as of now, tataputan na ng 5v5 ang mga miyembro ngayon. Pero good for Blur as he finally manages to take out one. At isa-isang bumabagsak ang mga taga-device. It's all up to Ching, pero mukhang matatapos si Exotic ngayon. Wow! What a clean retake! Coming in from GEEK. Hindi sila nagmamadali. And they finally take this against the BAIS. At nakita rin natin, kaso in-invest nga nila yung lockdown na yun. So at least nag-cause din yun ng panic if saan nga ba pwesto itong members ng The BAIS. Pero good decision para dito kay na Exotic to take it slow. Alam natin naka-Blade Storm si Gian Sanity. Meron siya mga verticality na tinake advantage pero hindi sumilip basta-basta itong members ng GEEK. They took their time, waited for Exotic na ma-penetrate yung A site at doon nagsimula yung kanilang retake. Ang nakita ko lang din talaga dito is yung masyado kasing maaga umalis kagad sa mismong site to play for post-plant itong mga taga-The BAIS. And the more na ganun, wala silang nakikreate na space, the more na makukuha ng GEEK fam yung mga bagay-bagay. You knowing na they have what? They have two smokers, they have that paranoia for that dismiss as a flash. But sa The BAIS naman, they just really need to be careful. Meron naman silang aggressive utilities gamit yung raise na yan So wala namang magiging problema. Labanan Once ng na drone. try nilang i-clear, pero speaking of, narinig na nila, alam na nila, matik kung saan magkocommit, pero buti na lang, meron kagad ngayong Viper Spit si Astro. Ayan, so napakadaling window dito para makuha nila. Nag-fish sila dito, baka sakaling merong makuha ba. GN Sanity! Namatay siya habang nandun sa room. And Senyor Carl, wala na rin ang Viper Speed. Saan siya may pwesto dito? Medyo naiipit ang kasilat. Wala na magagawa doon si Kel dahil naka-ready ang GEEK para ipanalo na naman ang round na ito. Very interesting sa GEEK. Once again, the more na magiging slow yung style ng kanilang kalaban, the more na kayang-kaya nilang basahin na ganitong mga to. And you can really see how good they are. Ito pa, yung Viper Spit, ano nangyari sa kanila? Masyado silang na-stuck on their own places. Wala na naman sila naging space to actually take those angles. Sana nung nag-Viper Spit sila, may lumaban na din kagad kasama si Gian Sanity together with Senyor Carl. Or sana talaga may dalawa na nakapwesto kung saan manggagaling ang mga taga-GEEK. At yun lang naman yung problema ng The BAIS yung kanilang post-plant, which has been a big problem sa kanila in this map. Scanning ahead. Yeah, exactly. And kita mo naman ngayon kung paano nag-i-struggle yung The BAIS kada post-plant and yung mga retakes talaga ng GEEK. And yung no pressure doon sa mga lurk dahil nga recently sama-sama yung The BAIS. Medyo hindi na nakaka-apekto ngayon yung pressure na yun para dito sa GEEK fam. And they're just free-flowing or just going in a one direction na kunin lang yung site ng ganun-ganun lang. Pero si Blurred, maaga na natanggal dito. Meron tayong showstopper kay Senyor Carl and you have also the lockdown kung gusto man natin mag-a-hit. Buti na lang kaagad si Blurred on that mid part. Nakuha na nga nila kaagad siya. Kasi sabi nga natin, he has Right always been a big problem parate ng GEEK, another ng The BAIS. Yung mga lurks na parating may napipin down na isang miyembro nila. Silip Right yata sa bintana. Oo. Pero mukhang ayaw pa nila. Wala pang magsisilip dyan. Pero nga lang, right behind, may kita ni Senyor Carl. Naku, ayun, sabi sa'yo Drakid, sneaky. At yun na nga, napaka-sneaky ng mga miyembro ngayon. Down to 2v2. It's gonna be 1v2 rather. At mukhang hindi mag-work dahil si Astro ang nandyan. Hi, Drakid. Di nila gano'n narinig. Pero nakita na ni Gian Sanity na meron kagad nasa zipline. 4-4. Grabe yung banners. Parehas tong dalawang tong palong-palo sa icebox. Walang gustong magpatalo, walang gap na nakikita ngayon. And GEEK fam still have few of those gold para spend on a light armor habang 2 ultimates unused para sa The BAIS. And GEEK fam, same din naman from the shadows and you have the Viper Speed. They can definitely lock down one site if they want to para lang hindi basta-basta ma-take over ng The BAIS. Just really shows to us na pagdating dito sa dalawang teams na to,
yung mga minimal problem lang talaga yung nagpapalaki ng problema nila. Once again, ito, mag-e-entry sila papuntang A. Di pa sila nagbibigay sa try lang sila ng try dito As in, kailan ba sila nag-B? Hindi. Mas madali kasi mag-set up dito sa A A. at At A ito lang. pa, nakaka-overwhelm kasi yung Omen na yan Ang laki ng impact niyan pagdating sa B side. Pero right now, nilabas na kagad ang ultimate, nilabas ang lockdown, mapapa-push out kagad ang mga miyembro ng GEEK. But finally, GN Sanity, alam na niya na parating merong nasa flank. At Double may trade swing. pop from Kel as well. So, kakayanin nila yon. Lockdown. Walang mahuhuli pero created a lot of space at Astro dito sa Raptors nakabantay, dalawang miyembro at mula sa likod ito yung sinasabi nating pressure na nanggaling kay Astro. Mahuhuli ang huling miyembro at denying yung flank na ginawa ng GEEK fam. Napakalaking bagay yun para sa The BAIS para mag-create ng confidence at sumakop ng maraming espasyo. Ang nagiging problema din kasi ng mga previous rounds nila mostly after nila mag-plant, palabas na sila ng main. Hindi sila nag-add ng extra space hanggang city. Kaya mas may freedom yung GEEK fam na mang-invade lang at pasukin lang yung site ng walang problema. Yeah. Diba? At nakita mo din kagad na it's just really creative sa side ng The BAIS. But then, let's not deny, slack ang parati, guys. Kailan nga ba tumumba itong player na to? Kailan ba siya nag-doubt sa mga doubters niya? Mukhang hindi, pero exotic, medyo damage niya siya as well. But Senior Carl is gonna take him down. Sinamahan na nga din kagad with Senior Carl pagdating sa kanyang showstopper. Hinahanap kung nasa na ka na mga kalaban. He finally takes down Vata Black as we only have 3 members from GEEK fam as well. Kita ang barrel ng Marshall at siya pa rin ang mababaril at tutok pa pero kailan dito siya nakabantay sa Raptors. Hydra Kid, siya pa rin ang magwawagi at 3 miyembro laban kay Astro. Low naman yung ibang mga tropa. Dapat nga ba ang pakikipagpalitan nila dito? Blurred, full HP, mag-swing dito sa Gedli, Islatom. Pero Astro, hindi niya hayaan na makapush basta-basta at Nano Swarm gagamitin. Nagkakapalitan lang dito ng mga Molly. At mukhang mauhuli siya mula sa taas. Hindi pa rin tumama si Blurred. Break that 3 para kay Astro. No mercy ngayon din para sa side ng mga miyembro mula sa The BAIS. Pero syempre, ano nga ba ang kalakasan na meron pa so far na gustong ilabas ng GEEK? But then, sabi ko nga, Astro ang sinasabihan natin ngayon. Whenever he's on that 1v3, whenever he's on that 1v2, no matter what happens, kayang-kaya niyang panindigan lahat. Pero syempre, wait and see pa natin kung anong papalabas na GEEK. Dahil nga sabi ko, kapag nilagay sila sa mismong sa mismong attacking, sa tingin ko, ang daming pwedeng maging capabilities ng double controller na yan. Yes, exactly. Kaya talagang mag-aantay tayo nung moment. Kasi iniisip natin, itong attacker ng The BAIS ang mas malakas Pero nung nakita nga natin yung mga switch-ups nung previous na mapa, parang mas nangingibabaw pa rin yung GEEK. So ngayon, paramihan na lang talaga ng points habang napapakinabangan pa nila itong double duelist. Despite dito sa GEEK fam na pagkaroon ng itong double controller, mas magkakaroon ng sabihin nating diversion or distraction para makakuha ng mga site. Ang ngayon naman, sa mga taga The BAIS as well, GN Sanity, looks like itong Bladestorm, gagamitin na nga ba niya? Mukhang hindi Ayun pa. lang. Dahil sa exotic on that operator, talaga napakatindi. Isa-isa sila bumabagsak. Wala silang magawa. Back to 2v2 tayo. May kasama Ayun. pa agad ang lockdown. Si Astro 30 Ayales, seconds left. pero nga lang napakalayo sa kanya ng spike. At alam naman nila na isa to sa mga flanker kaya maya't maya rin ang pag-check dito ni Blurred. Ang tagal nagstay doon ni Slatom kaya nag-cause yun ng a lot of attention opening exotic for an off kill. Pero ngayon, Astro, gusto lang nila kunin. 10 seconds Gusto lang nila magsama. Rather nitong dalawang tropa natin sa GEEK fam. Blurred and Slatom, alam nila yung pwesto. At ropes pa nga para lang death from above. At Astro, this Last time hindi round siya in the magwawagi half. sa mga ganitong klaseng scenario. Ang dami talagang nakakagulat. One time, merong bagong strat
itong the BAIS. Iba sa kanila magagaling sa mid, iba sa kanila hihintayin yung lurk, and one day naman may bago na namang strat din at the same time yung GEEK. Sobrang ano kasi dito sa Icebox, guys, yep, there were changes, right? Big changes, but I think you still can't remove the fact na it's still the same approach. Wala naman nagbago kagad eh sa ginagawa ngayon ng mga teams. It's just almost the same place. Pero nga lang, Uy, bintana! the same place, si Gian Sanity. Akyat bahay gang. Nakita yung magnanakaw. Ayun, sinubukang dumaan sa bintana. Pinto kasi ang ginagamit papasok, sir. Pero yun nga, nagkagulatan sila at walang nagawang play doon si Gian Sanity. Habang itong Viper Spit na to, mahihirapan i-contest ng the BAIS. At kita mo naman sa sobrang respeto nila doon, nilagyan man nila ng smoke para lang pang extra layer. Pero makikita natin na wala na talagang choice ang the BAIS, kundi i-rotate ito papuntang B. But still, 3 members ang nakastack sa A. Kitchen play pa rin ang pwesto ni Kel. At andito naman si Hydra Kid. Pwede siyang mag-exit dito. Meron pa siyang smoke at saka Shrouded Step. Ang dami, no? Ang dami pwede ko. Pero may paranoia siya. Pero wala, pinigilan na wala. Asper's gonna go on that Viper's ultimate. Pero nga lang, on this peak performance ng GEEK, will they finally get this or yung BAIS ay magkakaroon ng dalawang hit na ngayon nila pa sa kagad ni Hunter's Fury? May mabubura kayo this lataw. That's gonna be the second. But Blair took almost all of the kills. Isa na lang at tayo ngayon sa pinakauna. Grabe, sobrang pinakaunang half natin. Yes. Ito pa, guys, dikit na dikit yung laban. Pwede bang mag-trip to Jerusalem na lang kayo? Kung sino mananalo, yun na lang mananalo. Ang tagal eh. 5v5 na bato pick. Sabay-sabay. Best of 10 series tayo dyan. Oo, o kaya kahit ano na lang, 1v1. Kung sino ang representative ng bawat isa. Oh, yun na lang magbawan. Di ba pwede si Astro na lang tsaka si Hydra Kid magbato-bato pick? Oo. Hindi na natin alam kung ano pang klaseng laro ang ipapalaro natin sa kanila kasi 6-6. Dikit na dikit. Na sobrang dikit. Walang nagkaiba. Parehas ang scoring natin pero ito na yung sinasabi mo, Ray, kung paano nga ba magiging okay or may utilize yung maximum efficiency ng ating mga controllers sa kamay ng GEEK fam. At ngayon, habang nasa pistol na nga tayo, isa-shoutout ko lang si Carlo Ocampo, comment si Baba eh. Talagang napakakulit eh. Hindi na Ayun. comment. Na-call out. Hindi. Kaibigan yan, Tropa yan. Si Tropa. Astro, kanina pa niya inaasar, walang ganti. Ako gaganti para kay Astro, men. Shoutout sa'yo. Ayan. Ayun. Magaling din yan mag-Valorant. Talagang bumubuhat ng mga A-abobs yan. Ayun. Pagka nakakapogi talaga pag bumubuhat ng A-abobs no? Oo, sobrang pogi niya ni Carl. Daig pa niya si Paolo Avellino na yan. Ganun siya kapogi. Pero to, ganito din ba? Maganda yung performance sana ng ni Vanto Blanc. Pero mukhang nahuli siya sa mid ni Ching. Iyon. At isa na ang nahuli habang itong mga members ng the BAIS. Ang dami. Nakastack lahat dito sa B at mukhang na-realize nila na parang ang tagal na yatang walang tao dito. Kaya we are moving in sa A. Kaso ang lalim na ni Blurred, nakabantay na siya sa entrance. Spike planted. At habang nakabantay ang mga tropa natin mula sa GEEK, mukhang sa post-plant, Ching right now is taking them one by one. Only one left. That's gonna be Stato. Sinasabot pa ngayon ng pupot. Sasaksakin na lang niya sana. Pero uy, napakainit ni Astro. Akala ba natin Chinix lang? Pero bakit may pagganyan? Grabe yun. Di ba talaga yung mga kalakasan ng classic? At tingnan mo naman si Astro na nagwawala. Sige, matugtugin mo. Tamang squats lang. Sabi niya, medyo kailangan ko na magkaroon ng konting stretching, kaya mag-i-squat muna ako. At ngayon, nakita na nga natin na ang the BAIS under defending. Mukhang itong pareho sa team sa ito, lalakas sa defending. At ngayon din nakita nyo naman na pagdating sa GEEK, sorry, may naisip lang ako tungkol sa GEEK.
Once a geek, diba? Always ano pa. Yan. At Pero, yun. Pero ano? pero yun na nga. Pakatay na. Kala ko, punchline pa rin eh. Wala ako sa punchline nun, Ben. Gusto ko lang sabihin na 10:27 PM na. Road to May alas kaspa 11. bukas ng Pacific, men. Dalawang games din yun. Dalawang best of 3. Alam nyo kasi si Rere, isa yan sa mga pinakamasipag na caster. Pero ngayon si Kel. Kasalanan mo. Sino po bang gumawa ng talent rotation na nagkasama dito? Mangiso. Oh, pisa na lang halos si Statom. Ching takes him down, 6-8. At yung The BAIS, leading na nga sila sa wakas. Kasi parating leading ngayon yung GEEK, pero nakabawi na nga sila. But then, nakala ko ang ganda ng potential with that double controller. But it seems like hindi napapanindigan actually ng mga taga-GEEK. Kasi dun sa mga cheekiest angles, nalalamangan sila ng mga taga-The BAIS. Parang hindi yata ito yung ine-expect nating galawan mula sa The BAIS on the defense kasi para mas mainit dapat sila on being the attacker, pero now sila ang nagdadala ng laban dito sa GEEK, and ito na yung isa sa pinaka at least may gap tayong score. Recon, hindi tatama. 3 members nasa A at mukhang inching in itong si Kel at saka si Senior Carl para i-occupy itong B main. At ang meron naman ngayon with the GEEK, full buy naman na sila. So maybe they can take this round. Dapat hindi na nila lalampasin pa to. Yung chance na sana makakuha sila ng 1 point against BAIS. Pero mukhang sa entries itself, may kita na naman nila kagad si Exotic coming in from GEEK fam. And finally, pupush na nga sila over here. And GN Sonic on the cheeky angle. Buti na lang may trade-off mula kay Hydra Kid. Nanoswarm, mapapaalis doon si Ching sa loob ng Ecoms. Pero nag-e-echo na yung mga bala dito at kahit si Banta Black makukuha niya si Astro at nire-diretso na naman itong GEEK. And still, a 2 versus 3. Nakalamangan ngayon ng GEEK fam. Makakapagtanim na sila sa Latom. At mukhang sa likod, manggagaling si Senior Card. Ilan na kanya mahuhuli. Nakaisa na siya. Make that 2. Dalawang headshot. Nasa gate lang. Katabi na lang niya dito. Binigyan niya ng bupot na harap. Pero kill will make sure the kill will connect. Para sa panalo pa rin ng The BAIS. Buti na lang, pumabor na naman in a way sa start, sa side ng GEEK fam. But it seems like, sabi ko nga 3 games, sobrang dikit. It's really gonna drain you in a way, di ba? Pero sabi ko nga, pares dalawang to may experience na. The BAIS, nakailan na ba silang overtime? Nakailan na rin din ba ang GEEK fam as well? Pero one thing is for sure, 6-9, nice. Ayun. Hindi ka naman naki-nice. Parating tradition yan dito eh. Hindi, ano siya na-nice mo na eh. Kaya, inayaan ko na sa'yo. Pero sige, sasama rin ako. Medyo late lang. 6-9, nice. Ayan. Yan, dapat ganon. Pero syempre ngayon medyo maduguto. Naka-eco lang yung GEEK fam. Kailangan nilang makuha tong round na to para somehow maging closer at maging double digit na yung score ng The BAIS. Ay, yun lang. Kahit gusto man natin idikit itong laban, masyado pa rin mabilis ang pag-occupy ng space ng The BAIS. Pero 2 versus 1. Si Kel na lang ang natitira. Mukhang GEEK nga. With that thrifty, may mga take-out pa, may mga pabalot pa, mga Sharon. Ika nga. Oh my goodness. What a game. And kahit sabihin mong napakabilis ng kaganapan doon, itong GEEK hindi sila nagpahuli, Riri. Talagang ginawa nila ng paraan para lang makuha ang panalong ito. 7-9, oh, di ba? Di lang anghel ako. Oo nga, Ang iba Cyrus. palang swerte ng isang Riri. Ako pa, talagang May swerte ka naman. Sa iba nga lang na punta. at ngayon, si Baba may pinapa-shoutout eh. Oo nga, sige. Ulit, sino ba to? Ibigay mo. Hindi ba ano to? Hindi ba bad word to?
Oh, double check, double Double check. check, double check. Okay, hindi. Okay, shout out po kay Jelboy. Si Ayan. Jelly. Ay, Si kay Jelly, Jelly. Boy. Bebe mo Ayan, ba para yan? mas safe. Ay, naku, hindi loyal yan. Si Carlo. Ay! Yun na nga, shoutout ha, sinira. Alam mo, Joke lang. Carlo, sa akin ka kasi magpa-shoutout. Kasi ako, wingman ako, wala naman akong jowa eh. Kaya pwede kitang tulungan. No, Iso your little homie ako. joke lang, pinaka-faithful yan, nakilala ko. Yung Yun. Carl Ocampo, namimigay din yan guys ng VP, so message nyo na lang. Apakayaman yan guys. Talagang isa siya sa may-ari ng SM. Ayan. Grabe naman, paldong-paldo. Shoutout din dyan kay Honey Glaze na 30 seconds ine-enjoy left. din ng ating overtime. Honey Grace, sabi sa'yo, may araw ka din. Wala lang akong bawi ngayon, pero meron ka din. Pero Oy! meron din kagad bawi. Sana si Sinundot Bottom ng baril. Down. Pero Astro is there. Spike Gian down Sanity with the operator. Slatom na lang kagad ang Ako, sa iba siya nakatutok, ha? Ayun, si Ching naman na ang katapos doon. At sa mga naghahanap kay Honey Glaze, huwag kayong mag-alala. Meron tayo once again dito sa PPG LVCT Pacific. Simula 17 hanggang 25. Tagalog broadcast, rebroadcast. Yan. And tuloy-tuloy pa rin ang pagragasa ng The BAIS, Riri. Ayan nga eh, talagang palong-palo ito mga taga-device. Pero palong-palo din ba? Siyempre, ang mangyayari with GEEK right now, pero medyo masakit eh. Si Slatom lang together with Blurred. Yung pera, yung may pera pambili. And sabi ko nga, sobrang madugunan nito. At ito pa, naka-operator na nga din kagad si Gian Sanity. Double-digit scoreline na nga sa The BAIS. But remember, we have 3 ultimates galing sa GEEK. And I'm sure, if they were able to get yung kaninang round on that 50, ngayon, I'm sure na kaya na lang makaganti. Ayan. Ang ganti ng api. Ika nga nila, unti-unting lumalapit ang GEEK. Alam nila na merong nasa yellow. Or tamang overthinking lang. Na baka meron, pero respeto pa rin talaga sa mga pwestuhan. At magsisimula na, nasira na ang recon. Yun na nga ang confirm na merong tao. Pinigyan ng kilos sa kusina. At tinuloy-tuloy dito ni Exotic kasi hindi na makukuha doon si Astro with 50 HP. Kailangan mo na lang umatras doon pero nag-set up na nga itong GEEK. Nagpakawala na rin ng Shock Dart. Medyo umaaray na nga sila Ecoms after Ecoms. Even the Poison Orb para nga mabawasan na visibility kaso si Blurred with a successful lurk. Dalawa na ang mapapatumba niya dito and this will be a 2 versus 4. Even the Night Hunter, Showstopper, Lockdown. Ginamit na nga lahat dito para lang ma-deny ang mga galawan at planting na rin si Hydra Kid at 2 versus 2 bigla, Ray. At kita na nga din natin, back to 2v2 tayo ngayon. Sabi ko na nga sa inyo, kapag may konting baril pa rin sa GEEK, kaya nila kagad na magawa ng parahan. But Slatom towards yellow. What will the members right now ng BAIS do? Senior Carl together with Ching. Low on HP pa si Ching kagad, but time is ticking. Kailangan nila gumawa ng paraan ngayon para makuha itong round na to. Pero nga lang nakakapag-overthink tayo ngayon dahil meron pa kagad Ecoms nakasama Senior Carl. Saka nakatingin, kailangan mo na ito. At Ching na lang kagad at masashock dart siya sa mukha. Napakainit na ng GEEK. Mukhang nakapag-recover na sila. 8-10 na muntikan ng hindi umaba itong match na to. 2 hours ata to. 10 pa po. Paubos na ang piso namin ni Ray Ray. At grabe talaga yung pinakita nila doon as Ching. Kulang na ang kanyang HP. Isang shock dart lang, epas ng kaso yung palitan doon ng mga ultimate and senior Carls. Sa iba siya tumingin sa 50-50 scenario dahil wala naman silang idea na nakapwesto. So ngayon, itong The BAIS will settle sa kanilang mga sheriff. 8-10. Naghahabol bigla ang GEEK. This is really amazing. Galing sa GEEK. Finally, kanina nahirapan. O, diba? Guys, kung nag-B kayo kanina pa, kayang-kaya. Walang nag-BB eh. Gusto na lang sa A lang. Tanggalin nyo na lang kaya to. Hatiin nyo na to. Huwag na kayong mag-B. Mag-A lang kayo. Ganito kasi yan, Riri eh. Kanina yung The BAIS, wala silang B. So ngayon, itong GEEK pa, wala silang A. Siyang A. Palitan lang yan. Shoutout ni palaki na Ninong Otolus Infinity at Dash na nanunood daw sa kaguluhan na to. Sa sobrang OT Ray, binisita na tayo ng iba't ibang klaseng mga caster. Okay.
Iba't dami nang bumibisita syempre. Tignan nyo, mag-11 PM na. Big shoutout sa ating pro. Damay-damay na lang to. Talagang nandito kami para sa magkasama ni Osiris eh. Hanggang 12 midnight to, di ba alam? Pero syempre, habang yan nangyari, pinapaulan na ni Haida ng bawat isa ang mga taga the BAIS. Hanggang sa isa na lang kagad na titira. That's gonna be Chick. Pero kala pumunta na siya kay Divata Black and finally taking him down. Oh my Nice and flawless execution mula sa side ngayon ng the BAIS. Ay rather ng mga taga GEEK fam. Pero syempre, habang nangyayari ito, shout out natin yung mga makukulit sa comment section. Pakiban na lang after. Si Eman, Yes. Teodosio, at Ayan. sino pa ba? Si Vince Ray, Joshua Marquez, haba na pangalan mo? Ayan, Nasulit pa ba yan? Ayan, si big ano, ayan, si shoutout. Shunred, si Ray Ray. Ayos Kay to, may Lee late, parang RC. may tika lang sa dulo, Ray Ray, re-rate ka na. Kay Nice yun, Ian. Ayan. Si mga shoutout Arnie. natin. Ayan, Oo, si Louie. Arnie Suarez. Ayun. Kay Louie. Ang Yan, dami, sa front sige. natin. Mahaba tong game eh, kaya pwede tayo mag-shoutout magdamag. Balik na lang tayo pag medyo close fight. Pag-equal na ulit. Hindi naman kagad yan. Dahil nga lang si Bird nakapitas ng isa. Pero binawian niyo ni Gian Sanity. Pero napakabilis na nga na ng mga pangyayari ngayon. Dahil nga lang walang awa ang dalawang teams na to sa isa't isa. At gusto pa ata talaga maging tie. Siyempre, lumalaban pa sila. At ito, ang paglaban nila ay tuloy-tuloy pa rin kung gaano man ka-explosive yung mga putukan kanina. Ngayon, we take it slow, so slow, wherever you wanna go. Dahil papunta na sila sa B, nag-exist na yung A site bigla. And this time, they are shifting or moving towards B. Kaso, maganda yung pwesto dito ni V-Black ha, if ever na may maging mapusok na kunin ang mid na yan, pwedeng makapitas. Yan. Gusto ko yan. Sa mga tropa natin. Sabi ni Vil, di pa daw niya napapanood. Pwede daw ba paulit? Sana talaga. One day kayong 30 mga seconds ganyan left. sa amin ngayon ha. Matitikman nyo rin yung mga gantong araw. Pero natikman ni Exotic. Ang Vandal ni Kel. At dalawa na lang kagad ang natitira galing sa BAIS. At mukhang magiging tayo na nga ngayon ang ating scoreline. Slowly but surely approach galing sa side ng GEEK. On their attacking, B is working. A isn't. 10-10. 10-10. Papunta na tayo ng 11 o'clock. Sabay-sabay tayo sa 11 mga kaibigan. And still, maganda na ang naging simula doon ng GEEK with the trade from that operator. Pero maganda, once na nag-switch sila, papunta sa B. And nabantayan nga na all angles covered. And this will be the tactical timeout, tactical pause ng device para pag-usapan kung ano ang susunod na plano. Kasi, titignan mo, Ray, wala rin silang arep eh. Yun nga yung problema eh. Talagang, if this is going for a comeback, I am actually impressed sa magiging performance ng GEEK. Kasi they usually lose talaga yung ganitong moments pagdating sa mga nakakalaban nila, especially on Icebox. At ngayon we gotta give it to Southam together with Bird. Sobrang sila yung mainit ngayon. Well, on the other side, even if medyo tahimik si Vanta Black together with Exotic, if you have two of these people, yung pinaka-consistent din sa team nila, which is Southam and si Brillard, mahirapan ang device na makarecover ngayon. And nung panahon pa lang dun sa split, iba na talaga yung pinakita ni Exotic at saka ni Blurred. So this time, iba naman ang siyang magte-take over. And itong si Slathom napansin ko talagang yung consistency niya on saving every game and every round from that 2-fade pick up until now. Siya pa rin yung nangingibabaw. Tila star player siya ng GEEK fam ngayon kung gaano siya ka-consistent. At ito, yung mga nagko-comment dyan, guys, bakit kaya manlibre na lang kayo? Sorry, natawa ako. Ba't kayo nagko-comment ng dyan, mga club? Ayun. Nagamit talaga itong mga to. Pero So, hindi syempre, si Hydra Kid nauna na kagad sa Spike pag-plant. At GEEK, they have the advantage. Ang laki ng advantage na to against BAIS talaga. Medyo hindi ko alam yung mga club na yon, pero mukhang ngayon naman hindi pa rin nila malalaman kung saan yung pwesto kahit nagamitan na ng drone. Ito na ang defender lockdown na manggagaling sa ating Killjoy kay Kel, and even a Viper Spit gagamitin na nila dito. At more Utans
para mapalaban ka o maipaglaban ito. Diffusing, ilang oras na lamang mapapatay na nila pero Manta Black hindi basta-basta magpapatalo pero si Astro naka-ready na din para sa trip, round and trip to Jerusalem sa paikot-ikot na puntos ng bawat team. Grabe, the BAIS. Really? Parang curse ako doon. Sabi ko, kaya ng Geek Fam to kasi may advantage sila sa Bailal. Mukhang hindi. After that pressure with Astro na nag-Viper's Ultimate, nagmadali yung mga Geek Fam kasi alam nila na kaya naman nila kaya agad nila ipatumba mga taga-the BAIS. But guys, we have the Sheriff rounds. And ito din na naman nangyari sa Lotus. Hindi na na-respect yung mga sheriffs ng the BAIS, guys. Kailangan nyo pa rin mag-ingat. It should be the same strat sana na gusto i-apply ng Geek. How they ended up kanina sa may split map, dapat sana ganito din yung gagawin nila against the BAIS. Ayan, dahan-dahan na nga ang pag-push ngayon ni Vanta Black. Wala siyang matatagpuan doon sa tube. Dahan-dahan na kanya pagka-pwesto dito. Meron naman backup na magaganap pero mukhang disengage ang ating mga tropa. Pero tuloy-tuloy dito ang pag-push nila sa B-site. Isa na makukuha ni GN Sanity. Habang nagtatago lamang si Kel sa loob ng Ecoms. Hindi siya nagpaparamdam. Uy, walang paramdam. Pero si Exotic, this guy is gonna go down at medyo heartbreaking ang nangyari kagad ngayon sa mga entries ni Exotic. But then let's wait and see. Nasa orange naman, nasa yellow naman na sila. Pero nga nakaabang nga lang sa kanila ngayon si GN Sanity. Ayun, at kita mo naman ang mga pagpitik dito ni GN Sanity. Wala pa rin siya natatagpuan. Dahan-dahan lang ang pwesto nila. Senior Carl, hindi pa rin niya binaibitawan tong tube dahil alam niya na pwedeng may 30 tao seconds biglang lumingon kung kailan meron ng papasok. Isa pa rin ang bintana sa pinaka-notorious na makakahulihan nila dito. And Blurred will be the next target, Senior. And alam na yun ni Vanta Black, ano ang kanyang magiging move. And moving in, papunta sa mid, makakapitas ng isa pa. Inaantay kung sino man ang mag-display na susunod, pinalabas sa mga palasok. Kaso hindi yun na tama. And Slatop, nakuha na nila ang site. Ching ang susunod na tutumba pero mukhang sa kabilang lugar na yun nakatingin si Senior Carl. Andito pa rin ang operator from the shadows. Gagamitin na 2 versus 3 ang sitwasyon. May papanalo nga ba nila ito? Mukhang Alitan! 2v1 pa nga kagad. It's gonna be 1v1. Kaya mo ito makuha niya. Nakida si Gian Santi na lang kagad ang magtitira. He's gonna go for that reload. Tap ulit sa mukhang gagawin ngayon ni Gian Santi. Di try niyang ihahabol to. Pero on that operator, he's gonna go for that boost. Pero kaya hinahanap-hanap siya. Finally got the shot! The shot against Hydra Kid. 10-12 match point para sa the BAIS ngayon. After ng time out na yun, nagbago ang ihip ng hang. Silence. Last player standing. One enemy remaining. Oh my goodness. Close fight. Walang gusto magpatalo. Akala mo finals. And here it is. Big shoutout sa prod natin. Na nasa pa rin hanggang ngayon. Huwag kayo mag-alala bukas. Kita-kits ulit. 10-12 na nga. Isa na lang. At mananalo ang the BAIS. But let's wait pa. Dahil syempre, available pa kagad yung Hunter's Fury ni Statom. He's trying to get right now ang kanyang commitment pagdating dyan. Pero kala mo katao na si Shing with his Hunter's Fury and Hydra Kid is gonna go down. Pero yun, pwedeng-pwede pa nila i-contest to ha. Pwedeng-pwede pa nilang ilaban. Ginamit ang lockdown, malaking space sa mga occupy nila. Kaso ang mas nakakatakot dito, tuloy pa rin ang paghawak ni GN Sanity sa kanyang operator. Andito pa rin ang kortina nakaangat at mukhang ibinaba na tamang hanap pa rin ng pwestuhan. Even Ching naka-ready na numbers game. Nangunguna dito ang the BAIS. Pero magandang anggulong hawak ni Exotic. Ay, anong next step ngayon ng Geek? Medyo Uy, overwhelmed sila. pinipitik. Ako, may mga tamaan pa nga. Mahirap pag tinamaan ka niyan. May in love ka. Pero Ay. syempre, Slatom, Revealing area. ayan na ang kanyang powerful. Recon? Feel ko itatrack nila si Ching ngayon. Mag-Hunter's Fury pa Aray. siya. Hindi na muna siya mag-Hunter's Fury. Wag muna post-plant na lang nila gagamitin. Pero overwhelmed sila with those shock Shock darts. dart eh. Pero hindi na nga kagad nila gagamitin. May nasa Bata taas. Black! Natamaan Exotic. ng unti!
Naku, ayun! Nakita na nga nila, nakaisa na, pero still, Gian Sanity, Bladestorm, ikakasala dito. Pero pang Hunter's Fury, hindi tatamaan ng binte. Alam nila ang pwesto, Islato bang una matutulog dito, 2 versus 4. Nakaready naman na nakasetup na, pero mukhang wala ng chances. That's gonna be it for the BAIS! Locking in! Ito ang pagkapanalo sa series na napakahaba. 10-13 ang naging katapusan. Akala natin na pagdating sa Icebox, kaya na kagad ng GEEK from after those series ng mga rounds na nanalo sila after those 6-9 scoreline. Pero mukhang with the hard work and inspiration na itong mga taga-The BAIS, when they finally formulate kung ano ba yung next step and when they finally got the thrifty, doon sila nanalo. And sobrang amazing, no? Dagdag ko lang, na parating yung thrifty sa mga crucial rounds. Like for example, round 21 or round 22. Between round 20 to round 22, kung natalo ka sa thrifty ng kalaban mo, sobrang magka-crumble lahat ng pinaghirapan mo. And yun yung magic na meron pagdating sa The BAIS. But for GEEK Fam's efforts to actually pull that off together here in Icebox, na hindi nila, na based on their history, hindi talaga ito yung best map nila. But I'm happy that they were able to get that into a 13-10. Ayun. Kitang-kita natin na yung capabilities ng isang GEEK Fam at talagang naging close fight pa rin. Ito yung pinaka back and forth at tulad nga ng sinabi ni ni Direk, di ba? Na first time niya daw to. Kasi technically, first time din na ganito nga kadikit yung back and forth na yon at kung gaano kaganda yung palitan ng mga kills, even yung pagpalit nila ng site, pagpalit ng sides. Nakita natin na napaka-powerful ng GEEK Fam to any of those switch-ups. It's just that itong The BAIS, mas well-equipped sila ngayon, especially nga nung nahawakan na ni Gian Sanity yung kanyang operator. Always has been nasa kanya yung tutok na yon at ilan yung naitumba niya at the very last moment. Yun ay mga special moments. Sabi ko nga kanina, hindi ganun ka-explosive si Gian, but finally on those last 3 rounds on that operator, sa dalawa ni Ching, they were able to manage yung B-set. Pero sayang, no? Sana siguro on those last 2 rounds or nung the last round, sana nagkaroon ng mindset siguro yung GEEK Fam na pumunta ng A. Kasi kanina B na sila ng B, medyo naging 3-stack na yung mga miyembro kaagad ng The BAIS sa B-site at dun sila nahirapan. Plus, the lurks aren't working well anymore. But then, all in all, guys, we gotta give it, sino ba pinaka-consistent na player ngayon? Si Slathom. But, exactly. gotta consider that finally, we're seeing Gian Sanity as that MVP for The BAIS. Yes, dahil nga medyo hindi gaano, sabihin natin nararamdaman pa rin natin, pero hindi gaano yung X factor ng The BAIS. At ngayon, Gian Sanity is out there. Tulad ng sinabi natin, nung moment na nahawakan na ni operator, napakadali na nga nung kanya naging trabaho na kumuha lang ng mga angulo, even nasa ere pa yung kalaban na gagawa niya itong babat. Kudos talaga ng napakarami dito sa GEEK Fam. Kahit ito'y pagkatalo, feeling ko napakalaking panalo to sa kanilang moral at growth or experience, dahil itong si Islatom, all 3 maps Ray. Yung dalawang fade game, itong Sova na to. Grabe talaga. Alam mong you can count out yung possibilities na mag-pop off itong mga taga-GEEK Fam. Yeah, I mean, it's Slathom we are talking about, everyone. Sabi ko, ever since nung nakita ko tong player na to, ever since nakinast ko siya, yung growth ng taong to, parating gumaganda ng gumaganda. And I think this is one of the best moments na nakita ko from this man. So sana talaga mag-improve siya. Not only him, but the whole team itself pagdating sa GEEK Fam. But the BAIS, once again, so sabihin natin dark horse ngayon sa mismong tournament na to, they were able to take down one of the invited teams, and that's gonna be GEEK Fam with a 13-10. So talagang nakakatuwa tignan to. But overall, ang ganda na start ng GEEK. But this is the next problem nga. Whenever they are on Icebox, nahihirapan silang isara. Mahirapan silang magkaroon ng closure. Eh di ba kapag closure, kailangan mo yan? Oo, kailangan na kailangan. Pero tandaan natin, message is already a closure. And it's all about sending a message din na kayang-kaya nila mapagsabayan dito. Nag-double digits din naman yung kanilang score. It's just that, yung tulad na sinabi mo, yung pag-close, yung pressure na nararamdaman with the veterancy status nga na alam natin nandito sila Ching and Gian Sanity. Ano na to batak na to sa mga ganong klaseng pressure, kaya kayang-kaya pa rin nila na mag-function normally. At kita mo naman, mula sa ere talagang
Iba pa rin ang dinadalang X factor nitong the BAIS. Pero GEEK definitely pwede sila makipagsabayan sa mga top tier teams. And syempre, once again, congratulations sa mga taga-The BAIS at huwag nating kakalimutan na itong Geek Fam, sa mga Geek Fam fans dyan, marami pa silang matches. Tatandaan nyo, we have 10 teams here sa ating regular season and meron pa silang whole 1 week to actually practice sa kanilang pwedeng restrats. I-surprise sila tayo on the next day, which is going to be on February 26. So sa mga nandyan mali, huwag niyong kakalimutan na kung nabitin kayo sa mga VCTPH na matches, meron na tayong VCT Pacific Kickoff bukas. At abangan niyo yan, mag-start yan from 2 p.m. onwards. May kita natin yung mga teams na inabangan nyo from Pacific. We have Bleed, syempre. We have PaperX. We have lots of teams like RRQ together with Global Esports. At syempre, ang number 1 team sa puso ng mga Pinoy, ang Team Secret. Pero right now, Osiris, mukhang magpapaalam na tayong dalawa dahil ito-throw natin to sa ating panel. So, Wolf, Taylor, and Rico, anong masasabi nyo sa match na to? Maraming salamat sa ating mga casters and a very long series. Nakita natin sobrang dikit. We never imagined na ang series na to ay magiging ganito kadikit. But Taylor and Rico, ano masabi niyo about that series? Nakalimutan ko na nga kung ano nangyari sa first 2 maps eh. Ganun katindi yung naging third game na meron tayo dito. Sobrang back and forth yung nangyari sa sitwasyon na yon. From game 1 up until game 2, umabot tayo ng game number 3 kung saan akala ko wala ng B site pero posible palang mag-B. Oo nga eh, kasi I think dun sa unang punto ko, bago pa magsimula yung series, kailangan parang yung linolook forward ko yung mga thrifties talaga ng Geek Fam. Kasi feeling ko yun talaga yung nagpa-extend talaga ng series natin. Yung mga thrifty, hindi tuloy napuputol tuloy yung momentum kumbaga ng mga The BAIS. Yun yung napansin natin, which is very big commendation sa Geek Fam kahit na hindi napunta sa kanila yung laban. Speaking of the winners, tingnan natin kung sino nga ba ang pinaka-standout player. Look at the series or match MVP natin. Walang iba. Oh. Si Ayun. Insanity. Alam nyo, ang ganda nung pinakita niya sa pinakahuling sequence kung saan nakakuha pa siya ng 3K, it even punishing yung Sova ng i-defend to eventually finish off the game. At yun, ang kanyang mga stats dito. Anong standout nga ba ang performance ni Insanity? Bakit siya naging MVP of this match? I mean, you have that Insanity, yung mechanical firepower na kaya niyang dalhin, yung aggressiveness na kaya niyang dalhin sa mga rounds na nakikita natin dito. And then, additional to that as well, Rico, idagdag mo pa si Senior Carl na napakasakit din sa ulo ng kalaban. These 2 combinations that we have, you have MVP for Insanity, but it means a lot yung support din ng entire team around him, playing around the map. Yun nga eh. At one point na parang pag ganun kadikit yung mga puntos, paano ka makakapag-perform under that kind of pressure? So it was Insanity with the operator, a very expensive buy, being able to get a lot of value off of that. Taas na nga naman ng value. At sila nanalo. Congratulations. Of course, that's Insanity, the MVP. At balita ko ay meron daw tayong makakausap mula sa The BAIS ngayon after their victory. Of our interview. At syempre, yung MVP, yung makausap natin, Insanity, congratulations. Hello mga bay. Kamusta naman ang pakiramdam after that win? Thank you. It felt really good. Akala namin another team na naman na 2-0. I think we really wanted that for our track record, but minsan nag-leak out yung mga lack of experience namin as a team because, as I think I posted, we only had 2 weeks together as a team. Minsan nagli-leak out yun. Sometimes we don't get to play the right way against a certain team if they play like this play style na di namin na experience pa. But we're just happy in the end, like everything pulled through and went great for us. At some point, Insanity, parang yung laban nyo, especially pagdating sa Icebox kanina, it seems like every single time nasa A site kayo. Wala nang B site, tabura na sa mapa yung B site para sa Icebox. At some point, na pantay yung laban. Ano yung thought process ng entire team and how did you adjust to it? Was this attacking or defending?
Both! Kasi ang dikit ng laban nyo until lumaki yung gap na meron kayo. Ano yung naging parang tipping point about it? Well, knowing Ching, whenever sobrang confident namin, we just fight whatever they have for us dun sa A. When it's like pag yung enemy is like doing good, we do something different, but if not kaya namin like ng manpower, we just hit it. So defense naman, I think kita nyo yun, we kind of have gaps sa mid, but I was happy na na-fix namin mid-round, hindi na kami double A ni Carl, and then we did something different. Na-fix namin yung gap sa mid, and then I think after nun, GEEK fam had nowhere else to go aside sa B, so we just played it through lang. Amazing performance though para sa adapting and changes na kaya nyong gawin. But I think Rico also has a question for you guys and for you maybe. Oh yes, congratulations ulit sa inyong panalo dito. Ang aking katanungan, Gian Sanity, since dalawang laban na kayo dito sa tournament na ito, sino pa yung team na gusto nyong, parang excited kayong labanan dito sa tournament at bakit? Some of my team members, na us, some of it, Oasis, kasi those two, honestly, they're like top 1 and 2 PH for like 1 year na. I think that would be a really interesting battle, and some just us yung gustong lalaban talaga. we wanna get back our rep from them kasi hindi talaga kami naniwala na matalo kami nun kasi best of 1 lang yun during qualifiers. I think we are very confident against them, and we're excited to go up against them again dito sa group stage. And we are excited to see that for sure. Ngayon, Same! Bigyan na natin ng chances si Gian na magbigay ng mga shoutouts or magpasalamat sa kung sino man. Like, kakatapos na ng Valentine's, baka meron kang mga special mention for that. So, go ahead and say your messages. Shoutout muna sa mga teammates ko na sobrang galing. Grabe yung parang every scream ni talaga namin na mag-improve to get this far. I hope we go all the way on this group stage. I hope we make it to playoffs and so far. And to our supporters din, mga bay, kahit mga taga-London dyan, mga mga Bisacol, mga kahit Tagalog, fan pa din. Kahit isa lang Bisaya na alam nyo, fan pa din namin kayo. Thank you so much for the support lagi, especially nung sa with the help ni Kel pala sa mga nag-donate. Thank you so much for that. We really appreciate it. Naiyak talaga si Kel nun. And as about that, thank you so much for the support talaga, and we'll continue doing our best as a team. Alright, that is Gian mula sa The BAIS. Let's continue supporting them. Congratulations ulit sa panalo. You can now rest or baka mag-training pa kayo. We don't know. Thank you so much. Paalam, bye! Bye! Alright. Literal bye! Paalam! Literal bye! Yun na lang! Bye! Tama ka pa rin. So, that was a wonderful interview that we've had and a wonderful week para sa unang salvo ng VCT PH 2024. Of course, brought to us by Minetsky Global, the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Yan. Maraming salamat din, syempre. Of course, sa ating official super app na Grab. You can score Grab's lowest prices with up to 15% cheaper fares pagdating sa Grab's Car Saver. Pati na rin sa mga delivery fees nyo as low as 15 pesos with Grab Food Saver din naman. Pati mga meals nyo, pwede rin maging 99 pesos with a Grab Food Saver meal. So, silipin nyo na yan. And syempre, last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Thank you po! Maraming salamat. And although tapos muna sa ngayong linggo ang aksyon para sa VCT PH 2024, suportahan nyo pa rin po yung mga teams natin na maglalaro naman dun sa Pacific. And I believe some of the casters as well, internationally and locally, ay magko-cover niyan. So aabangan namin kayo. In fact, bukas na agad yan. So, konting pahinga lang. Konting-konti lang na pahinga. Magnanap lang ako, tas kas na ulit. Exactly. Actually, totoo yun. Maaga rin yung call time ni Taylor bukas. At para sa lahat, maraming salamat po sa panonood. On behalf of all of the casters, this has been VCT PH 2024. Good game and good night. Valoria's fighting back. There's the showstopper, and it's running. No, they don't overwhelm. They don't overwhelm at all.
This is going to be pandemonium. He spots out two. He spots out two! And Nico gets it! Risky as can be. Oh my god!